the number one and most trusted source of news and information. Here in Iloilo, you are watching and listening to DYFM Bombo Radio Iloilo, a commercial broadcast station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated and managed by Bombo Radio Holdings Incorporated as authorized by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines, with license to operate number DST-03044-2004. DYFM Bombo Radio Iloilo operates from 4 o'clock in the morning until 9:30 in the evening on 837 kHz in your radio dial with a power of 10,000 watts. DYFM Bombo Radio Iloilo Studio and Business Office is located at 6th and 7th floors of the Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, while the transmitter is located at Barangay Lobok, La Paz, Iloilo City. DYFM Bombo Radio Iloilo is operated and maintained by the following personnel duly licensed by National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology. Network Engineer Yena May Copio, Central Engineering Department Head Marte Navarro, Bombo Radio Western Visayas Area Technical Supervisor Adolfo Trespecios Jr., Bombo Radio Iloilo Chief Technician Chris Helogo, Electronics and Communications Engineers Vicente Albert Cruz John Dave Sutasio, and First Class Radio Telephone Operators Nelson Baron and Norme Amonoy. DYFM Bombo Radio Iloilo is now signing on. May you be informed and entertained by watching and listening to our programs. Have a pleasant day ahead of you. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem to be followed by the Bombo Radio Philippines corporate song. Bayang magiliw, perlas ang silanganan, aalam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyakan ang magiling, sa manlulupin, di ka masisiil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilalang tulan, awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng wagawan mo'y tagumpay na nagdilim. Ang bituin ng araw niya kailan pa may magdilim. Lupa ng araw ng maraming pagsita, tunay langit sa akin mo. Aming ligaya na pag may mamagin, ang namatay ng dahil sa'yo. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who
needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Pick up the sticks, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To all Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Information delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Balanced commentaries, professionally done. To all Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. Because of you, number one ang Bombo Radio. 6 decades we continue, adapting to change, that's what we do. We're number one and the most trusted source of news and information. We are Bombo Radio. Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. To all Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. Star Nation and Kabombo,
Sa Radyo Bombo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. Ang Oras Philippines Standard Time, 9 minutos ang nabilin antes ang las 5 saga. Welcome sa Bombo Report sa first edition. Adlaw subong sang Huwebes sa petsa 4 sa bulan sang Hunyo 2026. Kagkaroon sa aton nga mga headlines sa balita nasyonal. Minority Group nanday Senator Vicente Tito Soto III nakaagaw posisyon sa Senado matapos nga nagtipyog sa ilang sining grupo ang anay miyembro sang mayorya nga si Senator Francis Chis Escudero. Pero ang Cayetano Black hindi mabaton ang natabo. Senate President Alan Peter Cayetano ginakabigyapon ang kaugalingon nga mo ang lehitimo sining Senate President kag ang ila sining grupo nga appointment sa mga miyembro sang gintukod Manila sini or sang sining Senate Blue Ribbon Committee. Dayunon kunong ilagyapon sining inquiry sa flood control scandal. Subong adlaw, subong aga, bisan pa nga ang kampo nanday Soto nga nagapili sa kay Senator Wing Gatchalian bilang ila sining acting Senate President ang reorganize man sang Senate Blue Ribbon Committee. Kag nag-appoint man niya sang ila sining kaugalingon man sining chairman pinagi sa kay Senator Erwin Tulfo. Ang diskusyon man karon parte sa quorum sa Senado nga bisan 12 lang kahapon ang present sa plenaryo, naka-declare gyapon sila sang quorum kag ti nakakandak sang business. Ginaistoryahan man ini karon. Although may mga ginasites nga previous nga mga presidents nga nakadayon yapon kuno sang sesyon ang Senado, bisan nga 12 lang sila kag kulang sila sang gina-require sining 13 bilang absolute majority para nga magkapatigayon sang sesyon. No, may mga insist nga bisan 12 lang kag hindi 13 legal gyapon ang ilaya sining sesyon. Sa iban pagkaroon nga mga balita diri sa aton sining pagpangalagad, Iloilo City Lone District Representative Julian Jam Baronda nagpasaka sang kaso batok sa kay Attorney Levito Baligod kag sa Jesse Ocho ka mga nagpakilala anay soldado kag Marines. Bangod sa sining pag-ulamit nila sa pangalan ni Kong Jam, nga isa kuno sa mga nakabaton to sang minaleta nga kwarta nga ila sining ginpang deliver bilang kickback halin sa flood control skandal or halin sa mga flood control nga kinawatan. Sa dugang pa nga mga balita, Philippine Army Commanding General Lieutenant General Antonio Navarrete ginpanugyanan ang mga graduates sang West Visayas State University nga hindi gid magpatiplang sa mga tawo nga may ara sang malaot nga mga katuyuan kag propaganda kag nagapang deceive sa ila kag ila dapat sining ulikdon gid nga ti ang ila ya sining pagtapos sa ila sining pagtuon sa kolehiyo ang Tito Kante man sang sining suporta sang gobyerno kay nagtapos sila sa isa ka state university. Sikwat ayhan ini ni General Navarrete sa mga grupo mandra karon sa West Visayas State University
grupo sa mga estudyante nga nagpagkamalaot iya sa Commanding General sa Philippine Army kag sa tagdumalahan man sang West Visayas State University kay gin-invite ini siya nga mangin recognition na speaker sa recognition program sa nasabitan nga universidad kahapon iya nga adlaw kay may mga grupo iya dira nga nagaakusar sa Commanding General nga isa ka human rights violator kuno. Sa dugang pagkaroon nga mga balita diri sa aton sini nga pagapangalagad Miag-Aw Municipal Police Station nag-coordinate na sa mga barangay officials para nga mahatagan sa nga nagkakaigo man sini nga security ang ining pamilya sa nga biktima o ining helper balang at tiniro sa nga iya sining boss dira sa Banwa sa Miag-Aw, Iloilo kay nagpabumbo ining pamilya kay dako ang ila sining paghangawa sa ila sining seguridad matapos nga ang ining sospitsado ang nahilwal iya sa kustudiya sa Miag-Aw Police Station kay way mahingagaw mapasakaan sa kaso within sa reglementary period ti bangod sini na hulog na lang sa regular filing ang pag-file sang kaso pero ti ang sospitsado ya hilway anay sa dugang pagid nga mga balita Iloilo Police Provincial Office nakakumpiskar sang kapin 15 milyones pesos kuno nga balor sang illegal nga droga sa ginpanigayon sini nga mga bypass operation sa sulod sang isa ka bulan partikular sa bulan sang Mayo kag isa sa mga ginabantayan man karon no sang madamo. In fact, iba naton sini nga mga kabumbo daw mas tutukan ya kuno ini nila sang sa ginaplano karon sang grupo nanday Senator Cayetano nga Blue Ribbon Committee inquiry sa flood control scandal mo. Game 1 sa tunga sang San Antonio Spurs kag New York Knicks sa pagsugod na sang 2026 sa NBA Finals. Sino ay handri ang una nga makakuha sang kadalagan, ang makabuhay naman o sang kadalagan, kag sa mga may panimadon nga basta makabuhay naman o kagani ti laban-laban, ikaw na sina ang pangibabaw gid sa katapusan, no? Mangin garantiya ihan ang ila sining kadalagan karon sa pag-angkon Manila sang kampyonato sa sining 2026 nga NBA Finals. Standby man kamo sa aton sining mga kabombo kay aton inakaron nga pagatutukan man diri sa Bombo Radio Iloilo sa aton sining pagatag sa inyo sang live update. Las 8:30 ina subong iya nga aga. 2 minutos ang nabilin antes ang las 5 sa aga diri sa aton sining pagpangalagad gin panugyanan ni Philippine Army Commanding General Lieutenant General Antonio Navarrete ang mga nagtalapos nga estudyante o kun ang graduate sang West Visayas State University subong batch 2026 nga ti hindi gid magpabiktima or hindi mahulog no sa sining mga may malaot nga mga intensyon kag may tuyo sining patalangon ini mga estudyante sa ila sining mga propaganda and pag tip lang sa ila kay ti according sa kay General Navarrete mapalaron ang ining mga estudyante nga ini nga nagtalapos sa isa ka prestigiyoso and globally recognized o kung kilala sa bilog nga kalibutan nga universidad ang West Visayas State University sa aton sini nga mga kabumbo. No? Ti ang pagkuha sa kay General Navarrete sa West Visayas State University bilang recognition speaker sa ginhiwat sining recognition program kahapon nga adlaw
nakani inisang pagpakamalaot sa pila malang dra ka mga grupo. Hindi man niya sang bilugid nga studentry sang West Visayas State University. May ara lang niya sang pila sini ka mga grupo nga it so happen ti ang ila ya sini nga lining sa karonti kontra ya sa aton sini nga armadong kusog. Waya sang may nakita sini nga kaayuhan sa aton sini nga armadong kusog kay ti lain ya nga mga armado ang ila siniguro nga gusto ya nga magdumala sa aton ya sini nga pungsod or magserbisyo sa aton sini nga pungsod kag hindi ya ang armadong kusog sa aton ya sini nga gobyerno. No, ti may mga nagpamatok. In fact, kahapon may pila kuno ka mga estudyante nga pin sang itom nga ribon sa ila sini nga mga uniforme bilang pagpakita kuno sang ila ya sini nga pagprotesta sa imbitar sang universidad sa kay General Navarrete nga mangin recognition speaker, no? Ti gindepensahan man ini sang universidad ang pagpili sa nasambitan sini nga opisyal nga mangin recognition speaker kay ti bilang pagkilala man sa iyang nangin alumnus man sang universidad kay ti dra nag-high school si General Navarrete sa West Visayas State University. And timakas nangin madinalagon kag tinalabot karon ang ining pick, no, sa iya sini nga karir nga na-appoint ya bilang commanding general sang Philippine Army, no? And who knows ti base kag appoint pa si General Navarrete sa mas mataas pagidya sini nga posisyon katungdanan sa bahin sang Armed Forces of the Philippines kun may tsimpo kag may tsansa pa ini sa aton sini nga mga kabumbuti. Isa ka dako nga bugal para sa universidad nga ang isa ka graduate sang high school sadto sa West commanding general na iya subong sang Philippine Army, no? Pero ti bangod may ara ya karon sa mga grupo nga allergic ya sa uniforme sang mga katapo sang armadong kusog or sang uniparmado sini nga hanay sang aton sini nga gobyerno, ti nagwangal ya sila nga ako no nga si General Navarrete ang gin-invite kay ginaakusaran nila nga human rights violator ini sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ti ini nga mga naratibo kag ini nga mga akusasyon nga ginahaboy sa kay General Navarrete. In fact, hindi lang si General Navarrete guro ikon, hindi man si General Navarrete ang gin-invite ra basta naka uniform lang ya sang ini branch guro sang PNP, akusaran nila sini yang or PNP or AFP, akusaran niya nila sini nga human rights violator mo kay ti. May mga grupo yang amo nang ila sini nga branding sa aton sini nga Armed Forces of the Philippines. Bangon man kay sa pila ka mga serye sa mga engkwentro sa tunga sang Armed Forces of the Philippines kag sang komunista and terorista sini nga New People's Army nga may mga nagakalamatay sini nga mga katapo sang terorista sini nga grupo, no? Ti may ara ya sa mga grupo nga akusar sa aton sini nga militar sang brutality, human rights violation, birdugo kunong aton sini nga militar kay tinamaan ang mga ginasuportahan niya nila sini nga mga grupo sa wala, no? Sa sining nagakatabo ya sini nga mga engkwentro sa aton sini nga mga kabumbo.
The latest of which ang natabo dito sa may area sang Toboso, Negros Occidental. Sa diin, pila to, 19 ang mga nagkalamatay. Sa hanay iya sang Northern France, sang Northern Negros France, sang New People's Army. Ang iban dito sa mga nagkalamatay, ginaklaim yan nila sini nga mga estudyante, no? Nga hindi kuno iya sang NPA, pero pinanglamita kuno iya sang militar sa inkwentro. Pinta nila ang ato niya sini nga militar nga mga human rights violator kuno sa aton sini nga mga kabombo. Ari bala si Philippine Army Commanding General Lieutenant General Antonio Navarrete sa porsyon no sang iya sini nga deliver kahapon sini nga speech bilang recognition speaker sa recognition program sang West Visayas State University. Looking at all of you, it gives me utmost confidence that the future of this nation is looking very bright. While the road was never easy, you are very fortunate enough to be attending a prestigious, globally recognized university. A privilege made possible by your government scholarship. So never lose direction. Listen and be guided by your teachers, your parents, and your loved ones. Never fall victim to those with dark intentions who aim to lead you astray through propaganda and deception, coated with sweet words and masterful disguise. Always bear in mind that what you have accomplished, your tremendous potential, and remember those who truly care and sacrifice for you. West Visayas State University teaches us critical thinking and open dialogue. Part of that education is engaging with perspectives that may differ from our own, asking questions respectfully, and judging ideas by the values they share. Inviting me here today does not mean endorsing every action of any institution. It means honoring the principle of service that is part of our shared identity. Let us not turn today into a spectacle that overshadows our awardees. Let us celebrate their achievements, listen with open mind, and uphold West Visayas State University, where academic freedom means the freedom to hear, to question, and to learn from all sectors of our societal growth. I wish to extend my gratitude to the faculty and staff who continue to nurture the young minds and character of our students. Your role, especially at a time when the world is besieged with uncertainties, is most needed by our country. The awardees today are the living proof of your commitment to motivate and inspire excellence. Your sacrifices are reflected in every success we celebrate today. Palakpakan gid nato ng aton mga teachers and professors. Thank you very moms and sirs. To the proud parents, relatives, friends, and loved ones, ngara subong sa sagwa, ay tama kagutok abi diri no. Congratulations, as these successes are as much yours as they are our students. Thank you for your unwavering support, your sacrifices, and for guiding these young men and women throughout their academic journey. Your love has been their greatest anchor. Without you, all this will be impossible. Sa aton mga tatay kag nanay, aton man sila palakpakan subong adlaw.
There of it, no, si Lieutenant General Antonio Navarrete, ang commanding general sang Philippine Army, kag bugalon man nga nangin produkto sang West Visayas State University. Na lantaw na pamatian naton ang ining kabilugan sang speech ni Lieutenant General Antonio Navarrete kahapon. Ginabantayan naton kung makabuhi siya sa mga tinaga nga daw kasubong abi naga-encourage nga maglapas ang tawhanon nga mga kinamatarong, mag-promote sang human rights violation, daw ay mantasang nabatian to nga nag-encourage sa sang amusina or nag-suggest sa mga graduates nga ti amo kamusini. Ang gist sang speech ni General Navarrete is ang iya sining challenge, no? Pagpanghangkat sa mga estudyante nga nakaangkon sang oportunidad nga makatapos sa isa ka universidad, isa ka state university, no? Pinagi sa gobyerno, magserbisyo sa mga pumuluyo. Kung diin man sila dra yang sektor or industriya, no, or institusyon masulod, kung sa pribado man, kung sa government service man, malayo ya ini sa katuyuan sang iban sinadra nga mga grupo, dra mismo sa sulod sang state university, nga ngila yang ginahimo, ginabarinahan ang utok sa mga kabataan nga magkontra sa gobyerno, magkontra sa institusyon nga naghatag sa ila sang pribilehiyo nga makatuon kag makatapos sa ila sini nga pagtuon. Kaya ang iniiya nga mga grupo, ambot ko na insindihan sa mga estudyante nga nagapamati sini sa ila, ini nga mga grupo, ang ilaya nga ultimate nga goal, ang ilaya sini nga mayor nga katuyuan kung nga ang doktrinahan nila ini nga mga kabataan, para nga ining mga kabataan sa ulihi magbulig sa ila sini nga pagkigaway para nga ma-topple down ang aton ya sini nga gobyerno, para nga maguba ang aton sini nga gobyerno. Kay ti ang ila yang nga gusto, ang ila man sini nga ideolohiya ang patihon. Tiambot ko na insindihan ina sang mga estudyante dra nga nagaupod-upod sa sini nga mga grupo sa aton sini nga mga kabumbo. 13 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 5 sa aga. Pagbalik naton, check ta report ni Bombo Jomar Villa. Miagaw PNP, nag-coordinate na kuno sa mga natungdan ng mga barangay officials para nga mapasiguro ang safety and security sining pamilya sang biktima sang pagpaniro dira sa nasambitan nga banwa, matapos nga ang suspect ang nahilway kayuay mahingagaw ang pag-file sa iya sang kaso, bisan nga nadakpa na ini. Kag ang Iloilo Police Provincial Office nakakumpiskar sang kapin 15 milyones pesos nga balor sang illegal nga droga sa ginpatigayon nila nga mga bypass operation sa bilog nga bulan sang Mayo. Balikan ta na pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 31 to June 6, 2026. Ang Hunyo 5 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings.
I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love, ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays, sa siyam ka consecutive months, ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, amo ang ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hunyo 5, 2026, magasugod alas 5:30 sa hapon. Many of your favorite old songs ang saliwat magarule sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo, kaupo ng Retro Band sa concert at the Plaza, mag-aumpisa alas 6 ng gabi sa Hunyo 6, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 7, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig, agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita. Time 19 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sa aga. Pabalik diri sa Bombo Report sa first edition. Standby, check ta report ni Bombo Jomar Villa sang nagligad lang ang pamilya sining isa ka helper nga gintiro patay sang iya sining amo sa Miag-aw. Nagdangop diri sa aton sa Bombo Radio, nagpabombo matapos nga
nagkahangawa ini sila kay ang ining suspitsado, although nadakpan initially sa mga kapulisan, pero way mahingagaw file ang kaso sa sulod sang reglementary period of detention sining 36 oras. Ti ginhilway nakagwa sa prisuan. Ti sining sang pamilya nakagwa nga daan ni pinatay niyang amon sining himata. Basi kagano pang himuon sini. Gin palabot naton ang ining concern sang pamilya sa bahin karon niya sang Iloilo Police Provincial Office and ti isa nakalabot sa kay IPPO Director Police Colonel Bayani Razalan nag-issue ini sang direktiba sa Miagao Police Station nga bi ikutran nyo da, no? Securean nyo ang pamilya tiyang Miagao Police Station kuno in response nag-coordinate na sa mga barangay officials. Check tan detalye sang report. Bong Jomar, go ahead. Abang mo doon din nagpasalig diri ang Miagao Municipal Police Station ang tagaan no sang seguridad agod nga hindi na magkangawa sa ila sa karon yang sitwasyon ining kasunod man sa sining natabo no nga pag agwa sining suspitsado matapos nga naglapse no ang sining reglementary period kung sa diin ang ining suspitsado ang ginatudlo sining nga nagpatay sa ila sining himata sa Damlaglan dira sa area karon sang barangay Baybay Norte sa may Banwa karon sang Miagao no. Matandaan gani sa Makbumota ang biktima mo si alias Alvin samtang ang suspitsado mo si alias Apa kag residente man no sa nasambit sa karon nga lugar after sang sining shooting incident nga natiruhan kag gibawi-an sa kabuhi ining biktima na resto man no ang nasambit sa nga suspitsado kung sa diin na tigayon ini siya nga ma-detain no sa may Miagao Municipal Police Station o galing bangod nga nag-lapse ang sining reglementary period but siligon tiway na mapasakaan kaso sa sulod sang gintala na sining oras rason nga nakagwa ini siya sa may presuhan no. So suno sa pamilya nagakangawa sila bangod nga ang balay sa suspect kag sang biktima ni doon di na magsobragan ni mga 100 metros no ang kalayoon asa nasambit sa karon ka lugar kag at the same time suno man sa pamilya ginapayag nga tiway man to ma-recover ang armas no sang suspitsado no so kabalak-an nila nga basik kuno nga ti matabo blakag balikan sila kay ti sila ang nagahikutar mo no sang kaso sini ang ginapasaka batok ya sa nasambit sini nga suspitsado bumudon ni amo na nga nagdangop man sila dire kag nangayo kun ano ang maayo sini nga himuon no so coordinate naton ini sa Miagao Municipal Police Station kag gin konfirmar dire ni Police Major Richard Lau ang hepe sa Miagao PNP nga suno sa tungdan nag-coordinate na ini sa bahin karon sang barangay agod nga maka-provide sang security kag at the same time mag-coordinate sa bahin karon sang kapulisan kung may maobserbahan sila abi no nga kaangay sang do may sign no nga pagpamahog halin sa suspitsado kag at the same time sunod diri sa natunggan agin hambalan man no sang kapulisan ang suspitsado kay tiko mong nakagwa na sa presuhan agin remind no paginambalan sang PNP nga hindi na magatuga sang gamo kag nagapati kani si Major Lau nga after sining natabo sining insidente no nga hindi na masulit tangod nga tiko na tawon mismo ang suspect pagani kuno ang matahap na maghimo liwat kay ti siya ang ginatudlo sining nagpatay sa nasambit sa karon nga biktima bumudon sa bahin karon sa Banwa sa Miagao Iloilo. Aribla no ang kabahin sa pahayag ni Police Major Rao ang Chief of Police sa Miagao PNP.
Sir, isa na sir sa mga concern mo naton, ang security man sang victim. But nag-coordinate na kita sir, kintas na ako dito ang akon nga mispo. Kaya rin ko subong sa may simulation exercise sa Red Cross. Gintas ko akon mispo to coordinate with the barangay to provide security sa victim. At the same time, pa-inform man ang suspect nga hindi na niya pagpa-escalate ang sitwasyon considering nga siya pagani ang hindi man sa dihado. Okay. So bali in terms karon sa security, why naman sila guro kabalakan sir ng biktima? Yes sir, unlikely naman siguro sir nga pagid ang suspect magdugang pa sa problema considering nga ang tabo sa to is hubog sila nga duha mo. So wala siya sang insakto man siguro nga control sa iya galingon, but since nga natabo na siguro hindi naman sa siguro magpadako na sa problema. Nga batian si Police Major Richard Lau, ang Chief of Police ang Nyag-Aw, Municipal Police Station na Bumudone. Tidugang pasme ang bahin karon sa Iloilo Provincial Police Office ang kumandaman no sa bahin karon sa Nyag-Aw PNP nga tagaan sang nagatigo sa atensyon ang agin palabot nga reklamo sa pamilya o kun ining ila sining kangawa. Kasunod sining natabo no nga pagkagwa sining suspetsado pero nga tiway matigayon no nga mapasakaan sang kaso nga murder sa sulod mismo sang oras nga talana adre sa may nasambit sining suspetsado Bumudone. Pero may monitoring gid man sila sa sining suspect kung ara pa sa lugar or basi di na nagpanago ni basi makasugat anay pa sila to ni Senator Bato del Rosa sa ginapanaguan man to sang senador? May monitoring kag sunog sa kapulisan agin manduan man to ang barangay nga monitoron gid ang so ara pa sa lugar, ara pa sa iya nga balay? After sang nakagwasa nagpuli siya. Bumudon iti mo nang gintas to ang barangay official nga monitoron man tong hulang sang piyak agod nga tiway niya sa may matabo liwat nga komosyon after sa nasambit sa karon nga shooting incident Bumudon. Basi pagkagwa niya nagpuli siya tapos nag-impake kag nalagyo na? Ati mo na ang isa sa ginalantaw sa ni karon kay ti once ko nakagwa siya, di naman siya ma-hold ka unless lati ko makagwa niya sining warrant sa sining kaso nga ginapakatubang sining Bumudon. Ti may garantiya ihan ang Miagao Police Station nga kung makagwa ang warrant, may serbihan pa sila sang warrant? Ti mula na ang lantawon tadugang sa sining file na nga kaso kag kun ano sining lihok dugang karon sa ngaton sining PNP Bumudon. Sa pihak sining nga bahin dugang talang kay ang Iloilo Police Provincial Office nagpagwa no sa statement may kantanan ini karon sa illegal drug operation sa Batarte probinsya sa sulod mismo sang bulan sang Mayo from May 1 to May 31 nagdangat sa 15 no 15.8 million nga balor sang illegal drugs no ang na-confiscate sa nga bahin karon sang awtoridad sa pagtunguna diri di Police Cadre Bayani Rasalan ang direktor sang IPTO konsidente sa sining operation nagdangat sa 37 no kabang anti-illegal drug operation sa bulan ginabang sa Mayo. Sa sining data, 44 ka individual ang natigayon sa karon nga ma-adakpan kung sa din sa sining numero 14 diri no ang HBI kung high value individual samtang 31 ang street level individual no. Based diri sa report nagdangat sa 2,335 grams sang suspected shabu ang recover kag meron sa standard drug price nga nagadangat sa masobra 15 million pesos. Gin-recognize man diri ang bahin karon sa Provincial Drug Enforcement Unit o kuna PDEO nga nagapanguna no kung sa diin may ara sila sa 1,201 grams no ka mga natigayon sining na confiscate
sa buhot nagadangat sa may masobra 8 million pesos, no? Nagapagaduwa ang Estancia Municipal Police Station nga may 254 grams o kod may standard drug price nga 1.7 million pesos kag nagasunod ang Dingle Municipal Police Station sa natigayon sa karon nga confiscate sa illegal drugs nga nagdangat sa masobra man 1 million pesos sa Bambudoni. Din tanong-bulahan man sa otoridad ang bahin karon sa kapulisan. Ini si Bombo Jomar Consumo Mobilia, ini si Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Jomar Villa. Philippine Standard Time, 30 minutos na kaligad sa alas 5 saga. I-check na aton sini nga mga sister stations ang Bombo Radio Western Visayas, Bacolod, Rojas, kag Calibo. Unahon tang Bombo Radio Bacolod, welcome ka, good morning. Bombo Mia, Bombo Radio Bacolod. Good morning, Bombo Donny, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental, yari ang mga nagapanguna namon nga mga balita. Hugot nga ginkondenar sa Department of National Defense o DND ang tanan nga nagakwestiyon kag nagapakapamalaot sa mga operasyon nga ginapatigayon sang Philippine Army. Ini kasunod, Bombo Radio Western Visayas, ang kamatayon sang isa ka soldado sa nagluntad nga enkwentro sa may barangay Tamlang, Escalante City sa tinalikdan nga Hunyo 1. Sunod diri kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., ginpahayag sa ni nga wala sang kamatuoran ang mga alegasyon nga naggapatay sa mga sibilyan ng mga soldado. Kag suno sa Tiglicom, Bombo Radio Western Visayas, ang natabo nga enkwentro sa syudad sang Escalante ang pamatuod nga lehitimo kag intelligence driven ang mga operasyon sang militar. Kag sa piyak naman nga bahin, gindayaw man ni Teodoro ang napatay nga soldado nga si Private First Class John Ray Brasil, 29 anyos, kag residente sang Barangay Bulwangan, Gimbal, Iloilo. Ilaragway sa ni si Brasil bilang isa ka maayo nga soldado nga napatay nga may dignidad kag naghalad sang iyang kabuhi para sa pagserbisyo sa pungsod. Ang suno man di kay Teodoro, Bombo Radio Western Visayas, nga hindi dapat ibaliwala ang mga sakripisyo sa mga soldado, gani nagapanawagan siya sa mga nagakwestiyon sa operasyon sang militar nga atubangon ang pamilya sang napatay nga soldado kag hambalon sa mga ini nga wala sang bili ang sakripisyo sini. Nagmando naman ang Secretary of National Defense nga hatagan sang medical intervention ang nabalo ni Brasil nga 24 anyos pa lamang. Bombo Radio Western Visayas, bangod kahapon sa pagbisita sini, hindi ini maistorya bangod sa iya padayon nga paghibi kon pagtangis. Bombo Radio Western Visayas, si Brasil ang ihaya sa may barangay Pandanon diri sa may Banua sang Murcia, kag siya ang igalubong sa Hulyo 1. Samtang mensahe naman ni Teodoro, Bombo Radio Western Visayas, nga hindi dapat pag-istoryahan ang peace talks sang gobyerno sa rebelde nga grupo, bangod mahimo nga ini ang gamiton sa mga rebelde agud nga pagwaon nga lehitimo ang ilang nga ginahimo. Sa katapusan diri namon nga balita, Bombo Radio Iloilo, Calibo kag Rojas, ginrelieve na sa iya nga posisyon ang babayi nga empleyado sang Land Transportation Office, Himamay Land District Office, nga nagsinuplada sa isa ka kliyente. Nabaluan niya nagpagwa sa notice ang LTO-NIR, Bombo Radio Western Visayas, angot sa reklamo nga nagapamangkot lamang kuntani ining kliyente apang ginsabat ini sang empleyado nga nagasinuplada. Suno diri kay LTO-NIR Director Attorney Jack Conlo, hindi direct client ining nagreklamo kay ginupod lamang inigali sang kliyente bangod luyag sini nga mamangkot kun nga wala nabutang ang iya ngalan sa emergency contact apang ginsabat siya sang JO nga babayi sa releasing window nga may mataas nga tingog kuno Bombo Radio Western Visayas kag ginsupladahan ini. Sunod na rin nagpadala sang notice to explain ng LTO Himamay Land District Office kag ginkakas sa iya nga poste ang empleyado kag ginsaylo sa lain nga pwesto. Kag sunod diri sa regional director nga nagpatigayon man sila sang investigasyon bisan nga nag-atubangay ng empleyado kag ang vlogger kon sa diin nangayo na sang pasaylo ang empleyado.
Sunod diri kay Conlo, ginahulat na lamang kuno Bombo Radio Western Visayas ang opisyal nga resulta sa investigasyon kag kun may baluan nga may sala ang empleyado, mahimo ini nga madagdagan sang penalidad. Mahimo man nga masuspend ang empleyado o kung mapatawag sa HR office kag pwede man nga ma-terminate sa trabaho. Samtang nagapakig-angot naman sila sa iban pagid nga mahimo nga ginsupladahan sa empleyado bangod may iban pagid nga nagpabutsyag nga amo man gali ang ilan na eksperyensyahan sang sila ang magtransaksyon didto ya sa may LTO Himamaylan. Paanong ni Conlo sa mga empleyado nga hindi pwede magsinuplada o kung mangin dominante sa kliyente bilang government employee nga naga-cater sa kinahanglan sa mga kliyente kag dugang pa sini wala sila nagadua-dua nga mag-suspend o kung mag-terminate sa empleyado nga wala nagatrabaho santo sa direksyon sang LTO Negros Island Region. Amoy ng mga balita nga natipon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental balik sa imo Bombo Donny. Mga si Senator Robin Padilla tong sugatan niya nga singgit-singgitan niya ma-ethics pagid sa. Thank you gid Bombo Radio Bacolod. Check taban ng Bombo Radio Rojas with Bombo Lindsay. Welcome ka. Good morning Rojas. Welcome and good morning, Bombo Donny, Bombo Radio Iloilo, Bacolod, kag Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita sa syudad sa Rojas kag probinsya sang Capiz. Ginalauman diri sa Department of Education kun DepEd Region 6 nga magalabot sa malapit 1 million ang numero sa mga enrollees sa Western Visayas para sa school year 2026-2027. Sunod diri gani kay Mr. Hernani Escobar Jr., ang Regional Information Officer sa DepEd Region 6 na padayon pa ang pagbaton sa mga eskwelahan sa mga enrollees antes ang opisyal nga pagbukas sang klase. Sa nasambit nga numero, nagalakip ini sa mga estudyante sa pampubliko kag pribadong mga eskwelahan. Lakip na ang mga local universities and colleges sa rehiyon. Dugang pa niya nga tikadungan sang enrollment, padayon man ang pagpatigayon sang brigada eskwela, tubtob na lang inibuwas nga adlaw sa nagkalain-lain nga mga buluthuan, agod nga masiguro nga limpyo kag preparado ang mga eskwelahan para sa pag-abot sang mga estudyante. Samtang sa dugang namon diri nga balita, plastado naman ang security plan sa Rojas Component City Police Station para sa pagbalik eskwela sang mga estudyante sa Hunyo 8. Sunod diri gani kay Police Lieutenant Colonel Rogelio Tumagtang Jr., ang officer in charge sa Rojas Component City Police Station nga mayara sa duha ka mga pulis nga iga-deploy sa kada eskwelahan diri sa may syudad agod nga masiguro nga malinong kag matawhay ang pagbukas sang klase. Sunod diri sa iya pinaagi sa koordinasyon sang kapulisan sa mga barangay officials kag mangin sa amon diri nga traffic management unit mas mapabakod pagid ang pagpatuman sa seguridad sa mga estudyante, mga ginikanan kag mga manunudlo sa tion sang pagbukas sang klase. Gani nga nagapanawagan diri natungdan sa mga ginikanan nga updan kag i-assist ang ilang mga kabataan, especially sa mga elementary students bangod nga ti mga magagmay pa ini nga mga kabataan. Samtang sa katapusan amon diri nga balita, nakita na diri ang lalaki nga ginaaligar nga nagalumpat sa suba sa Barangay Cagay, Rojas City matapos man ang 3 ka adlaw nga search and retrieval operation. Ang ining biktima amo si alias Rogelio, 47 anyos, kag residente man lang sa nasambit nga barangay. Sunod diri gani kay Barangay Kagawad Isidro Aragon nga nakita ni ang bangkay sang biktima nga nalubong sa may balas malapit sa floating restaurant kung sa diin ini nagatrabaho. Naglumpat ng ining biktima sa suba, agod ko tani nga salbaron ang isa ka balsa o kon floating cottage nga naanod. Sunod diri kay Aragon, samtang nagalangoy ning lalaki, wala na ini makita bangod sa mabaskog nga daludo sang tubig kag mabaskog man nga huyop sang hangin. Dugang pa diri sa natungdan natibase man sa ilang impormasyon ang ining lalaki wala ini siya sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon sang natabo ang ining insidente. Amoy na mga balita namon diri sa may syudad sa Rojas kag probinsya sa Capiz. Balik sa imo Bombo Donny. Maraming salamat Bombo Lindsay, Bombo Radio Rojas. I-check na naman ang Bombo Radio Kalibo with Bombo Welp. Welcome ka. Good morning Kalibo.
Welcome kag mayong aga Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita man namon diri sa may banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan, gina-expectar diri ho sang isa ka political analyst ang matabo nga pagsabog sa sesyon sang Senado kahapon. Sunod sa pagpahayag diri ni Professor Ramon Bilinyo III, isa ka political analyst nga bangod nga subong lang ang uli or kahapon nga adlaw ang uli nga sesyon ti gina-expectar diri ang paghana nga bayluhan diri ang liderato. Ang naging pinakatuyo sigon sang sesyon ay ang pagbaylo sang committee leadership bangod nga hindi nila basta-basta nga mabayluhan diri ang Senate leadership bangod nga klaro nga kinahanglan gid diri ang 13 ka mga boto apang ang grabe nga pamangkot kung sino diri ang magatindog bilang presiding judge sa palaboton nga impeachment trial sa Julio Asais bangod sa masunod nga sesyon bangod nga ang sesyon na or bangod nga ang masunod nga sesyon na sang Senado hay sa mismong adlaw sang SONA sang presidente sa palaboton diri nga Hulyo 27. Sa iya sigon nga kaugalingon nga pananaw magaangkon sang grabe nga negosasyon pag-abot sa Hunyo 27 kung sino ang magapungko bilang Senate President. Hindi man sigon siya makibot kon mabayluhan si Senate President Alan Peter Cayetano bangod nga bangod sa pag-umpisa diri sang SONA. Bangod diri may epekto ini nga magatuhaw sa impeachment trial bangod sa pag-alagawan diri sang pwesto ay makita na diri ang tuyo nga o tuyo no nga tumuron ang tone kag mood kung ano ang ebidensya nga pagabatunon or hindi diri Bombo Radio Western Visayas. Samtang sa dugang panamon diri nga balita man nagasugod na diri ang pagpailig sang tubig sa amon nga sa mga sistema bala sang irigasyon diri sa amon nga may probinsya sang Aklan bilang pagpahauman sa nagilapit diri nga cropping season subong nga Hunyo kag Hulyo. Ini man ang pagkumpirma ni Engineer Alexis Apolonio, ang head sang Office of the Provincial Agriculturist kon OPA-Aklan. Magluwas diri dako man nga bulig suno sa iya ang pag-umpisa sang tag-ulan agod nga masiguro dirang bastante nga supply sang tubig sa mga kahumayan agod nga maging maayos ang pagpatuman sang humay kag iban pa nga mga pananom. Dugang pa diri ni Apolonio nga kalabanan nga nagaumpisa na ang wheat cropping season sa katong-anan sang Hunyo tubtob Hulyo kadungan man sa pag-abot no sang tag-ulan kag pagbukas sa mga irrigation para sa mga mangunguma. Padayunon man sunod sa iyang ila pagmonitor sa level sang tubig sa mga irrigation facilities sa eastern kag western side diri sa amon may probinsya agod nga masiguro ang bastante diri nga supply sa bilog sang tiempo sang pagpananom. Bombo Radio Western Visayas. Gininganyo man diri niya ang mga mangunguma nga may pag-angot sa ila diri natungdan nga Irrigators Association para sa schedule sang patubig kag iban pa nga pagpahauman nga kinahanglanon para man sa or para sa madinalag-on nga anihan sa masunod diri nga bulan. Bombo Radio Western Visayas. Sa katapusan namon nga balita diri ho, may isa ka babaye ang nag-report diri sa amon nga may Kalibo Police Station matapos nga mag-post sa iya Facebook account nga nagapangita diri sang trabahador. May isa ka lalaki dirang gusto nga mag-apply Bombo Radio Western Visayas kag tikapon nag-chat ang ining suspect nga ma-apply siya tigin entertainment sa sining babaye kay man nag-apply mo. Ang lalaki nag-chat nga ma-video call kanay sa imo ma'am kay mapakilala ko sa imo tigin na pag video call to gin-accept man sa sining nga babaye nakibot na lang kag naugot no? May halo nga kaugot bala ang ining nga babaye matapos nga pag-receive niya to sang video call nakita niya to ang kalaswa or malaswa nga ano bala nga mga nakita to sa sining nga lalaki nga nagakapot sa iya diri nga masilan nga parte sa iya diri nga lawas kag didto nakibot ang ini nga babaye dali-dali niya man to nga ginpalong kay man amot ang iya nga nakita nga nagahampang sang iya diri private part sang iya nga lawas ang ini nga lalaki. Bombo Radio Western Visayas. Di amo ni nga purpose sa pag-post diri para sa awareness bala kay base kon ang iban bala
madali man sa sini nga nasambitan nga suspect. Dali-dali ang ini nga babayi nga ipa-record diri sa amon nga may Kalibo PNP station para matrace kag makilala ang ini nga suspect kay base kon na hindi man iya ini nga account or dami account ang ini nga ano bala ini nga nasabitan diri nga suspect or nagamit sang dami account ang ini nga suspect Bombo Radio Western Visayas. Amon so far mabalita namon diri sa may banwasang Kalibo kag Bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Donny. Maraming nga salamat, Bombo Radio Kalibo, Bombo World. Sa mga balita naman sa amon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo, si Iloilo City Lone District Representative Congresswoman Julian Jamjam Baronda nag-file kapon sang kaso nga cyber libel batog sa kay Attorney Livito Baligod kag sa 18 diri ka mga nagpakilala mga anay soldado kag ex-marines. Bangod ini sa sining pagwa balang testimonya sang sining nasambitan nga grupo nga nag-aligarto nga nag-deliver sila sang minalita sining nga mga kwarta sa lain-lain sining nga mga opisyal sang gobyerno, partikular mga mamalidha kay para kuno ato sa mga joint obla or suporta no mga buylog sa investigasyon sang International Criminal Court sa kanday former President Rodrigo Duterte. Isa dito sa mga na-mention nga nakabaton man kuno sang sining ginpang deliver nga mga kwarta, isa sa mga recipient amo ni si Congresswoman Baronda. Tigin panginwala man na iya ni Congresswoman Baronda. Nagapati si Kong Jam Baronda nga ang pagdalahig sa iya sining nga pangalan ti amo ni guro sadto ang ining pag-facilitate niya man nga ang isa dito sa makatestify sa Quadcom hearing to bala sa Duterte drug war or sa extrajudicial killings, si former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. Siring ni Kong Jamti ang tuyo ko tuya sadto nga natigayon ato para nga mabuligan ko limpyo ang pangalan sang syudad sang Iloilo nga during sang Duterte administration ginbansagan nga most shabulized city. Sa dugang panahon diri nga mga balita, si Philippine Army Commanding General Lieutenant General Antonio Navarrete na dayon sa gihapon kahapon bilang recognition speaker sa recognition program sang West Visayas State University bisan nga pagkamalaot kag pamatukan kun tani sang pila ka grupo sa sulod sang universidad ang ining pag-invite sang WVSU sa nasambitan sining Ilonggo General kay akusaran ilang human rights violator kuno si General Navarrete. By the way, si General Navarrete diri siya nagtapos sa iya sining high school sa West Visayas State University antes nagsulod sa Philippine Military Academy. Kag sa porsyon man sang speech kahapon ni General Navarrete, panugyanan niya ang mga graduates sang universidad nga hindi kuno nga or hindi magpabiktima sa mga tawo nga mayara sang mga malaot nga mga intensyon kag nagatuyo sining patalangon sila pinagi sa propaganda kag pagpangtiplang. Kay siling ni General Navarrete, ti kamo mga estudyante nga nagtapos diri sa universidad, mapalaron kamo nga nakasulod kamo diri sa isa ka prestihiyoso and globally recognized nga universidad, isa ka pribilehiyo nga patigayon man bangod sa inyo sining nga government scholarship. Iti ang iba niya dra karon nga grupo ambot kun naintindihan ini sa mga estudyante nga naga sunod-sunod man sa naritibo nga gusto nga ipagwa man niya sang iban nga mga grupo, no? Ini nga mga grupo nga ini ang ila nga ultimate goal is gubon ang gobyerno mo, no? Gubon ang gobyerno nga mo ang nagtukod sang institusyon pareho sang West Visayas State University
nga nakahatag sang pribilehiyo sa mga estudyante nga makatapos. Tapos tudloan niya sila sang ibandra nga grupo nga kontrahon tang gobyerno, gubon tang gobyerno, ang mga institusyon sang gobyerno pareho sang Armed Forces of the Philippines, ang Philippine Army, ang Philippine National Police, ipinta naton nga mga human rights violator. Di hamakon mo. Kag inline man sa opening sang classes sa siningabulan sang Hunyo, ang pila ka mga eskwelahan diri sa syudad sang Iloilo susga pa problema gyapon sa kakulang sang classrooms. Pareho sa Mandurriao National High School diri sa syudad sang Iloilo nga gina-estimate nila maka angkon sang masobra 3,000 ka mga estudyante sa sining pagbukas sang klase. Para nga ma-cater ang mga kabataan nga ini nga nagatuon dira bisan kulang sang classrooms ga ma-implement lang sila sang shifting sang classes. May ara sa mga estudyante nga matuon niya during sa morning shift nga magasugod baw aga pa las 6:30 sa aga and until las 12:30 sa udto ang ilan sini nga klase. And then after sinati masunod naman ang mga kabataan nga magatuon naman yan under sa afternoon shift. Ang ilan sini nga klase ti masugod man las 12:30 sa udto tubtob las 6:30 na sa gabi. In pa siguro man sang pamunuan sang sining eskwelahan nga hindi makompromiso ang kalidad sang edukasyon sang sining mga kabataan bisan pa nga ti kunlang taon taya hindi niya sang regular nga inura sang klase ang ining sudlan sa mga kabataan bangod gani sa kakulang sang classrooms. Puwerte man ang natabo kahapon sa Senado, ay giguro magkaprikatarang grupo nanday Senator Alan Peter Cayetano nga pwede gali makakurom bisan 12 lang ang mga senador nga present sa plenaryo. Amo ni kanalom ang legal background ni Senator Rodante Marcolita. Daway ginila ni mapreparahan kahapon ang pagtipyok ni Senator Chis Escudero, Bombomiya, Bacolod. Patugan nila sa Facebook live ni Senator Alan Peter Cayetano nga nagupod man si Senator Marcoleta, huwag kayong kukurap. Nakibot kita no nga naghugyaw didto sa Senado kag nakita gid naton ang matamis nga yuhom ni Senator Tito Soto pagkakita niya kay Senator Chis Bomodoni. Actually may isa pa gid gani tani kuno ka senador nga halin man sa grupo nanday Cayetano nga maupod. Galing kay ang iya sini ko nga kuno nga kondisyon bobolinsi, ma-join ako, matipyok ako sa piyak basta may ginapangayo ko, no? Nga pahalinon da ang isa ka cabinet member sa Marcos administration, sinuayhan ang senador or senadora nga may madalom nga ligot-got sa isa ka cabinet member man, Bombolinse. Do kilala ko gina. Si Senator Loren Ligarda, Bombodoni. Si Senator Loren Ligarda, kung nantawon ta, ti sino abi? Kay sino abi nga cabinet member, kay ti, daw ang na-involve niya sa mga Ligarda abi, and Libiste, no? Sa bata niya, daw kontra ni Libiste, ti siyempre sa Batangas, mga rekto. So si Finance or si Executive Secretary Ralph Recto ayhan? Or may isa pagid ka cabinet member nga may conflict man karon sa mga Ligarda kag sa bata niya sini nga si Congressman Leandro Libiste kay si Department of Energy Secretary Sharon Garin ti amuning nagapanguna man karon ho sa pag sukot sa kay Congressman Libiste sa pag-scam niya sa gobyerno sa solar para sa bayan project niya to. Sinuayhan sa ilang duwa kun si Senator Loren Ligarda man to, Bombo Radio Kalibo, Bombo Well. Kung amo gidman dira nga gina-expect dira si Senador Loren Ligarda kag way paman gid sang klaro nga pagpabutya abi man na Bombodoni ti ang balantayan kon sin-o gidman bala no sa ila diri ang matiklop kag maanib di sa aton nga diri nga
mga minority member amo nang balantayan subong kag ang balantayan pagin subong Bombodoni kay may mga pronouncement bala nga ipadlak kuno ta ang Senate building para hindi to makasulod ang mga bisita kay man subong adlaw ang pagtalana sa pagbalik sa investigasyon sa flood control te amo pa subong ang mainit-init subong naton nga pagabantayan kay man ambot daw mainit lagid kag hindi naton mabalaan kung sino kung sino aton nga patihan dire kon si Senate President Cayetano or si Senador Erwin Tulfo. Amo na subong ang aton bantayan Bombodoni kon ano gidman may matabo gidman subong investigasyon sa flood control project Bombodoni. Ang ginabantayan diya subong sa Iloilo kung sino ang angkon sang buena mano nga kadaragan sa Game 1 sang NBA Final sa tunga sang San Antonio Spurs kag New York Knicks. Hindi ko na pag-ibalik sa inyo, Bombo Radio Western Visayas. Thank you gid sa aton sini nga mga sister station sang Bacolod, Rojas kag Kalibo. Iban karon nga mga balita bantayan sa iban naton nga mga news and public affairs programs kag standby na sa Bombo News and Views Morning Edition. Ini si Bombo Donnie Digala and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tas nga saging kabombo, nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporter sang saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sang immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes o kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe ang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga ulobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review.
Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kung brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tubtob 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tubtob 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Dako bala permi ang imo balayran sa kuryente bisan abi mo. Malaka man lang kamo nagagamit sang appliances? Basi may vampira sa inyo balay. Hindi ini vampira kaangay ni Dracula nga nagasuyop sang dugo. Ini amo ang vampire power. Madamo nga mga appliances kaangay sang gadgets, chargers, microwaves. Kagiban pa, ang nagakonsumo sa gihapon sang phantom energy bisa naka-off na apang nakasaksak pa. Gani siguro ha nga na-unplug gid ang appliances. Kung wala na ini ginagamit, magluwas nga likaw sa disgrasya, makinot pa sa bulsa. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances, pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabo ka mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway, o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot ini sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! And the Golden Glove for Best Newscast Provincial Program goes to Bombo News and Views Morning Edition. DYFM 837, Uganda News FM Manila, TBS Incorporated, Bombo Radio Philippines. Kabombo, welcome na sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Webes, Hunyo 4, 2026. Sa aton sa mga headlines sa top story of the day, Senate President Alan Peter Cayetano nagapanindugan nga siya sa gihapon ng legal kag lehitimong pinuno sang Senado sang Republika sang Pilipinas. Sa iban pa nga balita, Senator
Erwin Tulfo gininsister nga legal kag nagasandig sa desisyon sang Supreme Court ang ginpatigayon nga reorganisasyon sa Senado kahapon nga adlaw. Sa balita lokal, Commanding General sang Philippine Army si Lieutenant General Antonio Navarrete giningganyo mga estudyante nga hindi gid magpatemtar sa mga tawo nga mayara sang malain nga intensyon kadungan sang paghatag niya sang mensahe bilang guest speaker sang West Visayas State University. Sa dugang pa nga balita, Kamara madinalagon nga natapos kahapon nga adlaw Hunyo 3 ang una nga regular session sang 20th Congress. Sa balita naman sa luwas ng pungsod, isa katamo patay masobra 60 pilason matapos maigo sang drone strike ang Kuwait International Airport. Sa balita sa negosyo, retail price ang liquefied petroleum gas maganubo sa pila ka pesos. Sa patag naman sang hinampang NBA Finals 2026, New York Knicks kag San Antonio Spurs magatubangay sa Game 1 subong adlaw. Sa balita sa entertainment, 3 ka miyembro sang popular nga Taiwanese boy group nga F4 magapatigayon sang isa ka espesyal nga concert sa Pilipinas sa sining nga bulan. Ang detalye sa mga balita, bantayan, magkirigad lang importante nga mga pahanumdom. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente, agod ma-expand ang mga outlet sa imo balay o opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors, sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente, bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug. Para ikaw ka Bombo nga nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita, top story of the day, ginapanidugan sa gihapon ni Senador Alan Peter Cayetano nga sang legal kag lehitimo nga Senate President. Ining pahayag ni Cayetano kasunod sa natabo sa Senado sa din nagdeklara sang quorum ang mga senador nga nagtambong sa sesyon kag nagpadigayon sa mga pagbago sa liderato kag mga komitiba. Nagapating senador nga wala nagbago iya posisyon bisan pa nagpadigayon sang eleksyon ang bagong nga mayorya para sa mga opisyal sang Senado. Dugang pa ni Cayetano, kinahanglan gihapon ang 13 ka boto para sa bisan ano nga pagbago sa Senate leadership. Ginakwestiyon man niya mga tikang sa iya nga kaupdanan nga senador. Yari pamatian, kaglantawon naton si Senate President Alan Peter Cayetano. Committee, I am still the legitimate, legal, moral Senate President of the Republic of the Philippines. There is still functioning committees. We have to hear the testimonies. Invited po, pati po yung mga gumawa ng illegal. You can try to stop us, but you will be stopping the Filipino people. So sa ating mga kababayan who wants to pray or have a prayer vigil sa Senado, pumunta po kayo. Pag hindi po kami pinapasok, de sama-sama na po tayo outside Dakulambo. Ang problema po, pag in-outside nyo Dakulambo, ang mga legitimate leaders ng Senado, para nyo na pong sinabing sinunog nyo po ang Philippine Constitution. Si Senate President Alan Peter Cayetano na ibaluan nga nadayon ang sesyon kasunod sang pag-abot sang 12 ka mga senador nga among nagkompleto sang quorum. Ang sesyon ginlakipan sang 11 ka mga miyembro sang minority bloc. Ginpangunahan ni Senador Tito Soto kag nagabot man si Senador Francis Chis Escudero
nga nangin sorpresa ang niya pagtambong sa sesyon sa plenaryo. Gilayon nga ginmoson ang pagbakante sa nga tanan nga committee chairmanships sa Senado. Kasunod sini ginpili si Senador Erwin Gatchalian bilang Senate President pro tempore nga nagbulos kay Senadora Loren Legada kag saman ang nagdumalas ng sesyon bilang acting Senate President. Samtang wala naman nakita bisan landong sa mga senador nga katapos ang nagligad nga majority block sa dinhumalin pasang Lunes. Wala sila nakasulod sa plenaryo para sa mga sesyon sa Senado. Yari balikan naton ang natabo sa plenaryo sa Senado kahapon sang hapon. Congress is hereby called to order. Let us pause for a minute of silent prayer. Amen. Amen. The Secretary will call the roll. Mavic, the Let Deputy it be put on record that the Secretary refused to call the roll. Let the Deputy Secretary for Legislation to call the roll. Roll call of members. The Honorable Senators Aquino, Cayetano Pia, De La Rosa, Ejercito, Escudero, Estrada, Gatchalian, Go, Hontiveros, Lacson, Lapid, Legarda, Marcoleta, Marcos, Padilla, Pangilinan, Soto, Tulfo Erwin, Tulfo Rafi, Villanueva, Villar Camille, Villar Mark, Zubiri, Senate President Cayetano Alan. With 12 senators present, the chair declares a quorum. Ang kabahin sang natabo sa sesyon sang Senado kahapon. Ginatahag ni Senator Erwin Tulfo nga legal kag nagasandig sa desisyon sang Supreme Court ang ginpatigayon nga reorganisasyon sa Senado kahapon nga adlaw. Suno pa sa iya nga nakabase ang desisyon sa Avellino versus Cuenco, GR number L-2821 kung sa diin natabo man ang kaangay nga hitabo sang Mayo 5, 2015 kung sa diin 12 ka senador ang nagkompleto sang quorum sa Senado agud makapadayon ang sesyon. Suno kay anay Senate President Franklin Drilon, 4 ka senador nga yara sa gwa sang pungsod sang amo nga tion ang wala ginupod sa quorum base sa desisyon sang Supreme Court. Samtang 3 naman ka senador kaangay ni anay Senator Juan Ponce Enrile, Ramon Bong Revilla Jr. kag Jenggoy Estrada ang yara sa detensyon sang amo nga tion. Dugang pa ni Tulfo ginhimo ang tikang bangod sang ginatawag nga paglapas sa konstitusyon matapos nga wala nagapatigayon ang anay miyembro sang majority block sang sesyon sa sulod na sang 3 kasunod nga adlaw. Naibaluan nga bangod sang natabo nga sesyon kahapon nga adlaw, may mga pagbag-o sa liderato sang pila ka mga committee sa Senado. Lakip na diri ang pag-iliher kay Tulfo bilang bag-o nga chairman sang Senate Blue Ribbon Committee. May kaangtanan sa investigasyon sa committee sa ginapahayag nga mga anomalya sa flood control projects. Ginanunsyo ni Tulfo nga magapatigayon sila sang hearing sa Lunes, Hunyo 8, 2026. Iniagod nga makapreparar pang mga miyembro nga magaupod sa among sesyon. Legit, it was legal because it was based on Supreme Court decision. The Avellino versus Cuenco case way back in 1949, February 18, 1949. And there was also a precedent in 2017 when Senator Franklin Drilon was the Senate President. There was a quorum, 12 of them, because out of the 24, 3 were in prison. Nasa kulungan po yung 3 senador. 5 po ang nakabakasyon, kaya 12 po ang nagkaroon po sila ng quorum. So we have a precedent. The reason why we have to do this, there's already a violation of the Constitution. 3 straight days po. They blatantly disregard the rule of law, the Constitution. Nagpanawagan naman si Senator
Erwin Tulfo sa iya mga kaupod ka senador nga magbinuligay para sa kaayuhan sang pungsod. Suno sa iya bukas ang ila grupo sa mga senador nga luyag magupod kag magkooperara para sa interes sang publiko kag hindi para sa personal o kon politikal nga interes. Nagpasalamat man si Tulfo kay Senator Francis Escudero matapos ini nagupod sa ila grupo. Ginpahayag niya nga dako ang nabulig sang pagsaylo ni Escudero agud makumpleto ang quorum kag makapadayon ng mga sesyon sang Senado. Dugang pa ni Tulfo nagdesisyon si Escudero nga magupod sa bag-o nga mayorya bangod sang iya pagtuo nga hindi na husto ang direksyon sang iya anay nga grupo. Lilipat pa kung may mahimasmasan ngayon ng mga kasamahan nila. And I still urge, we're still open. Doon po sa mga members po na majority, please join us. We will accept you with open arms. Let's work together for the nation, not for ourselves, not for the political parties, not for certain individuals, but for the entire country. Let's work together. We will accept you. We will embrace you. We are very fortunate that one of them, a member of the majority before, Senator Chis Escudero, do not conform and do not believe in what they are fighting for. Hindi po siya naniniwala because he believes na yung kanilang ipinaglalaban ay mali po. Na yung kanilang pagbo-boycott ay para ipagtanggol lamang ang ilang sa mga kasamahan nila. Nabatian si Senator Erwin Tulfo. 15 minutos magigad sa alas 6 sa aga. Sa kaangod sa gyapon nga balita, ginplasta naman ni Senador Chis Escudero mayor sining nga rason kung nga nagtambong ini kahapon nga adlaw sa sesyon sa Senado. Suno kay Escudero, hindi na sini mabato ng paragyon nga nagakatabo sa Senado bangod nagakaapektuhan ang abilidad sa institusyon nga tumano ng ilang mandato para sa pungsod. Suno kay Escudero, kinahanglan nga unahon sa mga senador ang interes sang Senado bilang institusyon kag hindi ang ilang kaugalingon o kon mga politikal nga grupo. Pahayag pa sila nga wala sa nagdampig sa bisan ano nga political block kundi nagapanindugan para sa integridad kag trabaho sang Senado. Nagpangayo man si Escudero sang paghangop kag pangamuyo sang publiko agud malampuwasan sang Senado ang ginatubang nga krisis kag mapadayon ng pagserbiso sa mga Pilipino. Sa dugang pa nga balita, nagpahayag naman sang iya komento si Anay Senate President Coco Pimentel nga posible na hadlok si Senate President Alan Peter Cayetano nga mapahalin sa iya posesyon rason nga makaduha na ini ka beses nga wala makatambong sa sesyon sang Senado. Suno kay Pimentel, wala siya sang iban nga rason nga makita kun nga padayon nga wala nagatambong si Cayetano sa sesyon sang upper chamber. Luwas sa posibilidad nga nagakabalaka ini nga maislan bilang leader sang Senado. Dugang pa ni Pimentel, posible nga nahadlok si Cayetano nga may pila ka mga miyembro sang majority block nga nakahimo na sang desisyon o kung nakaistorya na sa minority block agud magbalhin sang suporta. Sa subong, pareho na lamang ang kadamuon sang miyembro sang majority kag minority block nga tig 11 ka senador matapos mabuhinan ang mayorya bangod wala makatambong si Senator Ronald Bato de la Rosa samtang na-detain naman si Senator Jinggoy Estrada bangod sa iya kaso nga plunder sa Sandigan Bayan. Apisar sinigin at ni Pimentel nga kinahanglan gihapon ang 13 ka boto sang mga senador agud makapili sang bag-o nga Senate President. 17 minutos makirigad sa alas 6 sa aga. Sa kaangod sa gyapon nga balita, nanindugan naman si Anay Senator Richard Gordon sa iya panawagan para kay Senador Alan Peter Cayetano nga mag-resign na bilang presidente sang Senado. Isa si Gordon sa mga nagpanawagan para magpanaog na bilang Senate leader si Cayetano bangod sa mga series ang kinagamo kag pila ka beses nga nakansilar nga sesyon sa upper chamber. Suno kay Gordon, sadto pa niya ginapanawagan ang pagpanaog ni Cayetano sa puwesto. Suno sanay senador, humaling sa nagpungko si Cayetano bilang leader sang Senado. Sunod-sunod nga abirya kag ginamong natabo humalin sa pagkustodiya kay Senador Ronald De La Rosa nga isa ka pugante sa natabo nga shooting incident. Amuman sa pagpalagyo ni De La Rosa ang hindi malabot nga quorum kag ang walk out sang iban nga mga senador kag iban pa nga mga hitabo. Dugang ni Gordon kangay nga nalimtanan ni Cayetano ang iya kaugalingon nga panindugan kaupod ang pagkalipat nga siyang nagatiglawas sa mga tawo nga nagboto sa iya.
19 minutos ang makaligad sa takna nga alas 6 sa aga. Saylo kita sa balita lokal, ginpaatag naman sang isa ka legal expert kun nga nagapabilin sa gihapon nga Senate President si Senator Alan Peter Cayetano. Kasunod ini sang nanginlihok sang pila ka mga senador halin sa minorya nga bag-uhon ang liderato matapos ang duha na ka adlaw nga wala pagtambong sang majority block sa plenary session sang Senado. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Rodel Taton, ang dean sang Graduate School of Law sang San Sebastian College Recoletos, iyagin pahayag nga si Cayetano sa gihapon ang Senate President bangod kinahanglan sang 13 ka mga senador agud makonsiderar nga balido ang manginbotohay agud maislan si Cayetano. Iniapisar nga yara subong sa sulod sang presuhan si Senator Jinggoy Estrada sa kaso sini nga plunder, samtang padayon naman nga nagapanago sa mga otoridad si Senator Bato de la Rosa nga ginakabig subong nga fugitive from justice bangod sa kaso sini sa International Criminal Court. Suno kay Taton, hindi man na madala sa coercive jurisdiction sang Senado si Estrada bangod hindi man makamando ang Senado nga pagwaon ng senador agud nga magtambong sa sesyon. Hindi madala sa coercive jurisdiction sang Senado si Senator Jinggoy because he is being incarcerated subong, no? He is a person deprived of liberty. So what is clear right now is, number one, Cayetano remains to be the president of the Senate because ang requirement sa pagboto sang Senate President is majority of the 24. Nabatian si Attorney Rodel Taton. Legal ang nangintikang sang Senate Minority Block ang magpaligan sang sesyon kapon nga adlaw matapos wala sa gihapon ng tambong ang pila ka mga senador. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Rodel Taton, ang Dean sa Graduate School of Law sang San Sebastian College Recoletos, iyagin pahayag nga husto lang ang nanginlihok sa mga senador nga yara kahapon sa sesyon agud mapakita nga wala managapabaya ang mga ini sa ila responsibilidad nga maistoryahan ang mga importante nga mga bagay sa pungsod. Ining nagakahulugan nga legal kag valid ang pagbago sa mga liderato sa mga Senate committees matapos ining ginpangunahan sang bago nga Senate President pro tempore nga si Senador Sherwin Gatchalian. Ginpakigbahin man ni Taton nga kung 3 ka consecutive days na nga wala sang sesyon sa Senado, dapat nga mayara man sang pag-istoryahanay sa Senate kag sa House of Representatives agud nga hindi man maapektuhan ang proseso sa legislatura. I would say it's legal. Under the Constitution, ang hambal sa Constitution na kung hindi mag-conduct ng session for 3 consecutive days, no, ang Senate of the Philippines, dapat may consent ang House of Representatives on that, and wala sang natabo nga pag-istoryahanay between the House of Representatives and the Senate. So if they will not proceed session, I think the senators who are present will be neglectful of their duty under the Constitution. Ang kabahin sang pagpatag ni Attorney Rodel Taton. 22 minutos makrigal sa alas 6 sa aga. Iban pang mga balita, bantayan, makrigad lang ang importante ng mga pahanumdom. Hindi ako ni. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. 23 minutos na makrigad sa alas 6 sa aga pa rin ikaw ang kabombo nga nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa ibang pang balita, nag-file sang resolution si Iloilo City Councilor Nene de la Liana nga nagahingyo sang madasig nga pagkayo o kung liwat nga pagpinta sa napanas nga mga pedestrian lanes, ilabi na sa mga malapit sa mga eskwelahan sa sudad sang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor de la Liana, iyagin pahayag madamo nga mga concerned citizen na nagpalabot sa iya sang pagkabalaka bangod kalabanan sa mga pedestrian lanes ang napanas na kag hindi na makitaan sa maayo. Suno sa iya importante gidining nga lihok ilabi na subong
nga nagasugod ng maulanon nga tiempo kag magabukas naman ang klase sa masunod nga semana. Dugang pa sang konsehal, seguridad sang publiko ang dapat i-prioridad agud malikawan ang anuman nga klase sang insidente sa mga dalanon. Nagpasarap na sang resolution urging all the government agencies including the Facility Conservation Office, the TTMO, the General Services Office, the Iloilo City District Engineering Office, kag ang Iloilo City Engineering nga i-repaint kag ikayuho nila ang tanan nga mga pedestrian lane in preparation sa school opening sa June 8 Monday. Balaan ta nga sa June 8 traffic kini. Damo niya mabalik eskwela. So gusto ta lang safety sang aton nga mga estudyante. Si Iloilo City Councilor Nene de la Liana. Sa dugang pa nga balita lokal, ginengganyo sang Commanding General sang Philippine Army ang mga estudyante nga hindi gid magpatimtara sa mga tawo nga may ara sang malain nga intensyon. Ini ang nangin kabahin sang mensahe ni Lieutenant General Antonio Navarrete matapos nangin guest speaker sa ginpatigayon nga recognition program sa West Visayas State University kahapon nga adlaw Hunyo 3. Suno man sa iya dapat gid nga kabigon sa mga estudyante kag graduates nga maswerte sila nga nangin kabahin sila sang isa ka prestiyoso nga universidad bangod sa bulig man sang gobyerno. Madumduman nga bag-o pa man ang programa, nakabaton sa nagkalain-lain nga komento ang pag-anunsyar sang West Visayas State University nga si Navarrete ang ilamangin speaker. Nagbutang man ang pila ka mga estudyante sang itom nga ribon sa ilatag sa ka uniform agod ipakita ang ila pagprotesta matapos ang pila ka mga military operations sa idalom sang direktiba ni Navarrete. Lakip na diri ang pagpanglutahang patay sa 19 ka mga individual sa Toboso, Negros Occidental. While the road was never easy, you are very fortunate enough to be attending a prestigious, globally recognized university. A privilege made possible by your government scholarship. So never lose direction. Listen and be guided by your teachers, your parents, and your loved ones. Never fall victim to those with dark intentions who aim to lead you astray through propaganda and deception. Nabatian si Lieutenant General Antonio Navarrete, ang Commanding General sang Philippine Army. 26 minutos makinig sa alas 6 sa aga. Sa ilo kita subong sa balita nasional. Madinalagon nga natigayon sa Kamara kapon nga adlaw Hunyo 3 sa pagpanguna ni House Speaker Boji D ang unang regular session sa 28th Congress. Ini matapos mapasar ang kapin sa 160 ka mga ginaproponer nga lahi nga napadala na sa Senado. Lakip sa mga prioridad nga lahi nga ginaprobahan sa Kamara among National Land Use Act, Digital Payments Act, ang Department of Water Resources Bill, kag pagpabaskog sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o Con4Ps, kag maramo pa. Ginpangunahan naman ni House Majority Leader Sandro Marcos ang pagsinidi adjournment sa pagtapos ang unang regular nga sesyon sang 20th Congress. Oras sa Bombo 27 minutos makiligad sa alas 6 sa aga. Sa ilo kita sa balita internasyonal. Isa katawang patay kag masobra 60 naman ang pilason matapos maigo sang drone strike ang Kuwait International Airport. Ini sa tunga sang papadayon nga tensyon sa tunga sang United States kag sang Iran. Sunod sa gobyerno sang Kuwait ngang pag-atake sa ka-criminal Iranian aggression. Ginako naman sa Islamic Revolutionary Guard Corps nga sila ang responsable sa operasyon kag ginpahayag nga ini ang balo sa nagigad nga pagpang-atake sang Amerika batok sa isa ka Iranian oil tanker kag sa Quezon Island. Ang napatay kilala nga isa ka Indian national samtang may pilaman ka Indian citizens nga napilasan. Ginpahayag man sa US nga may mga Iranian drones kag missiles nga na-intercept sa Kuwait amo man sa Bahrain kag sa mga ruta sa mga civilian ships. Sa piyag nga bahin ginpahayag sa Iran nga nagbalos lamang sila batok sa mga base militar sa US sa rehiyon kag ginakusara nilang Kuwait kag Bahrain nga nagabulig sa Amerika. 28 minutos magrigad sa lasay sa aga. Bombo Business News.
Magapatuman sang pagnubo sa retail price ang liquefied petroleum gas o kon LPG. Ang sulain may 5 pesos kada kilo nga pagnubo sa presyo sang ila 11 kilogram LPG tank epektibo alas 6 subong aga Hunyo 4. Matandaan nga sang Hunyo 2 may ara sang 5 pesos kada kilo nga rollback sa tanan nga klase kag variant sang Petron Gasul kag Fiesta Gas household cylinders. Ang rollback sa presyo ang baylo sang 55 pesos nga buhin sa presyo sang isa ka 11 kilogram LPG cylinder. Madumduman nga sang nagligad nga bulan, nagsaka ang presyo sang LPG sang 1 pesos and 22 centavos kada kilo tubtob 13 pesos and 42 centavos para sa isa ka 11 kilogram nga tangke. Base sa pinakaulihi nga datos sang Department of Energy, ang presyo sang isa ka 11 kilogram LPG tank sang bulan sang Mayo ang ginabulobanta nga naga-range sa tunga sang 1,070 pesos and 42 centavos tubtob 1,701 pesos and 77 centavos. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Kabombo, ini nga exchange rate ang ginbase sa closing transaction sang Bankers Association of the Philippines o kunbap kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas kahapon isang hapon. Magabalik liwat ang transaction subong nga aga para sa aton nga reference rate 61 pesos and 75 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 7 pesos and 88 centavos naman ang baylo sang isa ka Hong Kong dollar, 48 pesos and 25 centavos ang baylo sang isa ka Singaporean dollar, 16 pesos and 44 centavos naman ang baylo sang isa ka Saudi Riyal, kag 71 pesos and 78 centavos ang baylo sang isa ka euro. Oras sa Bombo 30 minutos na magregad sa alas 6 sa aga. Patigayon na sa mga adlaw ang Game 1 sang 2026 NBA Finals. Magatumagay ang New York Knicks kag San Antonio Spurs. Balantayan gini sa madamog nga Filipino basketball fans. Banguduwa ka Filipino-American players ang magatubangay. Magarepresentar sa San Antonio Spurs si Dylan Harper, ang second overall pick sang 2025 NBA Draft nga nagpakita sang mapagod nga performance sa iya rookie season. Sa piyag nga bahin mangin kabayan sang New York Knicks si Jordan Clarkson, isa ka veterano nga basketball player nga nagaling sa Los Angeles Lakers, Cleveland Cavaliers kag Utah Jazz antes nagupod sa Knicks. Pareho nga may dugo nga Pilipino si Harper kag Clarkson. Bangod sini sigurado nga may isa ka Filipino-American player nga magatapos bilang NBA champion subong nga tuig. Bantayan diri ka Bombo ang latest nga mga updates sa NBA Finals 2026. Mag-aumpisa ini las 8:30 subong aga oras sa Pilipinas. 31 minutos makiligad sa alas 6 sa aga. Kabombo na balikan kag nalantawan mong kabugusan nga pagpanagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Sa liwat, adlaw kita sang Webes, Hunyo 4, 2026. Magasunod ang Bombo Report 2nd Edition. Kami ang imo ng newscasters. Bombo, Chermay Colomeda Marcon. Kag Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Paano ba lang makaligaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Kung mahimo pa lang, i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights.
Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Kung nagabiyahe, dalang salakyan, planuhi ang ruta, kag tingbo ng mga malipot nga ruta, kag isahon na lang, agod makakinot sa gatong. I-schedule ang biyahe nga off-peak hours para ma-minimize ang inoras sang idling sa traffic. I-practice ang carpooling kung mahimo pa lang para mabuhinan ang numero sa mga salakyan sa dalanon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tub-tub sa 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina kung wala na ini ginagamit. Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamag-an man ini sa mga galastuson. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Kabombo! Nagpatakod ka man bala sa energy saving device sa imo balay o opisina? Maghalong ka ha!
Kay basi nabudol ka. Sunod sa Department of Energy, wala pa sang energy saving device nga nakapasar sa energy label. Bot silingon, kung ina nga device wala sang DOE certification, wala ina nagagana. Magluwas nga hindi epektibo, mahimo pa ina makaguba sa imo nga mga appliances o kung makapataas pa gani sang imo balayran sa kuryente. Gani para makakinot sang matuod sang kuryente, gabuton sa saksakan ang appliances nga wala ginagamit. Masami nga tinluan ang aircon filter o kung magamit sang inverter appliances. Tanan kita mayara sang mabulig Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ang Oras Philippine Standard Time, 38 minutos na nakiligad sa taknang alasay isaga. Welcome sa Bombo Report 2nd Edition. Adlaw subong sang Huwebes sa petsa 4 na sa bulan sang Hunyo 2026. Kagkaroon sa aton sini nga mga talalupandon na hibalon tanay binakauli sini nga lakad sang panahon nagikan sa Pag-asa Iloilo. Anong ekspektaron naton sining panyempo subong adlaw? Kag anong mga kondisyon sa aton man sining klima sa masunod sining mga inadlaw? Kag subong man sa iban pagkaroon nga mga balita ang una na nga ginpa bombo nga guba nga karsada nga inagyan sang pipeline project sa Metro Pacific Iloilo Water sa may area sang San Isidro Haro. Amat-amat na kuno subong nga ginasolusyonan kay man nagdigad nagpatigayon sang excavation or nagkutkot ang Metro Pacific Iloilo Water sa stretch sang karsada sa may San Isidro kay ginbutangan nila sang ila sini nga mga pipelines nag-pipelaying sila. Tinambakan nila pero ligaran sa pila kadlaw ang tambak nila sini hindi na gani tupong ang pagbalik nila sang duta nag-usmod pa. Di ginakangawaan sa mga motorista. Kamustahon ta nagkaroon ang status niya kag subong man sa dugang pagid nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad ti syempre balantayan man ang isa sa mga ginabantayan naton subong kay may ginabantayan kita diri sa Pilipinas mga latest nga development sa patag-iya sang politika, partikular ang mga development sa Senado nga kahapon tinakaagaw posisyon ang grupo naman sang minority nga nag-elect sa kay Senator Win Gatchalian na bilang bago sining Senate President pro tempore. Pero ang grupo yan anday Senator Alan Peter Cayetano ang hindi magkilala sini. Kay siling nila ang quorum dapat ya sa Senado 13 gid mo. O galing kay sa aton sining pagpanalawsaw may mga instances na madamo nagali nga mga sesyon kagara ina sa record sang Senado pwede ina ma-check sang grupo nanday Senator Alan Peter Cayetano. In fact, mga instances nga to ara mismo sila miyembro sang Senate kag present sang nag-call sila sang quorum bisan 12 lang ang ila sini nga numero. Di nga idinaya nila ang ining quorum kahapon nga 12 nga ginagamit man nila ini sadto. Why man sila gawangal? Kay self-serving ang ila ya sining denial. Saktanay ang latest sining sitwasyon sang panahon. Sa Pag-asa Iloilo nakasanbay si Sir Charlie Depra aton sining weather observer. Sir Charlie, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupon mo si Bombo Doni. Yes sir, may ngaga sa tarangan tagpalamati sa Bombo Radio. Yari pinakauli nga lakas ng panahon karon nga daw Hunyo 4, 2026. Southwest monsoon nagkadikto sa Northern Luzon, Central Luzon, kag Western section sa Southern Luzon. Tantang rin naman sa aton sa may Western Visayas, particular na sa Region Iloilo karon nga daw. Para hindi kita maka-experience sa pag-isa magalumot o magalumot niya kalangitan, magluwas lang sa mga isolated niya mga pag-ulan, pagpangilan panagub, dalas lang localized thunderstorms. Makasarangan niya hangin, magali na bagat na nakatungdan pa na bagatnan, magadalas ang makasarangan niya pagbalot sa kadagatan. At sa atong temperatura, nasa 26 hangtod 33 sa degree centigrado,
forecasted techniques naton posible magalabot sa 39 degrees centigrado. Adlaw nagbutla ka 5:26 kay nasang aga magatunod alas 6:10 karon sa hapon. Kaya kamo pinakauling nga lakas ng panahon di ka diri sa Iloilo Pag-asa, Charlie Debra. Sir Charlie? Yes, sir. Daw maayo man nga tsimpo sa mga nagabantay karon sang Game 1 sang NBA Finals, no? Kamagin, sir? Oo, siling ko daw nami man nga tsimpo sa mga gabantay karon sang Game 1 sa tunga sang San Antonio Spurs kag New York Knicks. Ayun, sir. Sige, Sir Charlie. Thank you again sa liwata sa imo sining report. Welcome, sir. Ay aga sa liwat. Okay, dire abit no si Sir Charlie Depra sang Pag-asa Iloilo. Di dugang painit sa sining balantayan no bantayan sining Game 1 sa tunga sang San Antonio Spurs kag sang New York Knicks. Ang Game 1 nila siniti ang may home court advantage amo ang San Antonio Spurs aton sining mga kabombo no kay ti hiwaton sa Frost Bank Center no sa home court sang San Antonio Spurs dito sa Texas ang ining Game 1 sang ila sining hampang no sa aton sining mga kabombo ti ang ining NBA Finals or 2026 nga NBA Finals sa aton sining mga kabombo no ti amoning attempt karon sang San Antonio Spurs para sa ika-anom nila kon matabo no ika-anom nila nga kampyonato kay ti 5 times sa NBA champion na ni ang San Antonio Spurs subong. Una sila nga nakakuha sang kampyonato sadtong 1999. And then nagkampiyon liwat sila sang 2003, 2005, 2007 and 2014. So ika-anom nila ini nga title kung maperdi nila diri ang New York Knicks. Sa bahin naman sang New York Knicks, amoning ika-duwa nila or ika-tatlo rather no nga title kung matabo kay man twice na ini nga nakaangkon sang kampyonato ang New York Knicks sadtong 1970 and then sang 1973. Sos dugay-dugay nagali nga waay maka tilaw sang kampyonato ang New York Knicks sa aton sini nga mga kabombo. Last silang nag-champion na 1973 pa. Although ang ila sini nga finals appearances no 4 times sila nga nakatungtong sa finals. Kay aside sa ila sini nga finals appearance ang sadtong 1972 and 1973 sa aton sini nga mga kabombo. Sang 1994 naka tungtong man sila sa NBA Finals and sang 1999 nakatungtong man sila sa NBA Finals pero ti naperde sila sa championships no ti subong ika-5 nila nga tungtong sa NBA Finals sa aton sini nga mga kabombo or ika-5 no subong nga 2026 and tsansa nga maka-angkon sila sang ika-3 nga kampyonato. Rematch man ini nila sang San Antonio Spurs sa aton sini nga mga kabombo ang ining 19 or ining 2026 nga NBA Finals kay una sila nga nagatubangay sa NBA Finals way back sang 1999. Ang last Manila sini nga finals appearance no. Ti 1999 Spurs kag New York Knicks man sadto ang nagatubangay. Pinerdi sang Spurs ang Knicks ti subong atubangay liwat sila sa finals. Rematch nila ini sa NBA Finals. So bantayan ina karon las 8:30 diri sa Bombo Radio ang aton sini nga live update kag kun dayunon karon ni sang Senate Loribon Committee Cayetano Black ang ila sini nga Senate Loribon na Committee Inquiry sa Flood Control Scandal
Maghatag man kita sina sa inyo sang update, no? Gintawag naton ini nga Senate Blue Ribbon Committee Cayetano Black kay naga-insist ya kanday Senator Cayetano nga invalid or illegal, unconstitutional ang ining paghiwat kahapon sang sesyon sang grupo nanday Senator Wing Gatchalian nga nag-elect sila sang new officers and gin-reconstitute naman ang pila ka mga committees including ang Senate Blue Ribbon Committee nga ang gin-appoint nila kahapon or gin-elect nga Senate Blue Ribbon Committee Gatchalian Black si Senator Erwin Tulfo. Di siling yan ni Senator Erwin Tulfo, yes, mapadayon ta sa aton sining inquiry sa flood control scandal, pero sa Lunes pa niya, sa June 8, kay siling ni Senator Erwin Tulfo, ti preparahan ta anay, kay subong lang ta di nakapungko sa committee ngayon, ti preparahan ta anay, so Blue Ribbon Committee hearing ta sa Lunes, June 8, ang grupo ya sang Senate Blue Ribbon Committee Cayetano Black ti sa subong nga aga sila mapatigayon sang inquiry ti may duwa kita subong ka mga senado, no? Ang aton nga kongreso may upper and lower house ini, no? Bicameral ang aton sining legislature, ang upper house ang Senate, ang lower house amo ng House of Representatives. Pero ang ato niya subong nga Senado, tunga pa gid, no? Daw ala NBA Finals man. May East Wing and may West Wing. Ti ang East, hambalon tabi, ang East subong niya, ti amo ni ang Gatchalian Black. No? Sa aton sini nga mga kabombo. Ang West Wing, amo ni ang Cayetano Black. Ti kuan man, East Wing versus West Wing subong sa Senate sa aton sini nga mga kabumbo. Daw NBA Finals man, Spurs kag New York Knicks, kiti tunga subong ang Senado mo. Ang kampo ni Cayetano nagapati gyapon, sila gyapon niya ang legitimate sini nga majority. Illegal ang ginhimo kapon sang grupo nanday Soto and Gatchalian, ti as far as the Gatchalian Black sang Senate or the East Wing sang Senate ya is concerned. Balido ya sila kahapon kay may ginpang cite ya sila sining jurisprudence, may previous ruling ang Supreme Court, and not only nga ruling sang Supreme Court kundi may mga instances pagid madamo na nga beses nga gin basihan ina sang Senate nga ruling sa paghiwat nila sang sesyon, bisan 12 lang ang present sa plenary. So ang ginasiling nila sining dapat 13 gidya ang present para nga maka-quorum sa Senate. Hindi ina sang absolute. Kag hindi sina ang nagaisahan nun nga practice nga amo lang na, kundi damo na nga beses gani. And sa pila ka beses nga nag-hold man sadto sang sesyon ang Senate, bisan 12 lang sila, no? Present pa either si Senator Cayetano, Senator Pia Cayetano, Senator Loren Ligarda, or tatlo mismo sila present sang tsimpo nga nag-declare sila nga may quorum ang Senate, bisan 12 lang sila. Ti lipat kanday Cayetano nga pwede gali nga maka-conduct sang business ang Senate, pwede nga maka-call sang quorum ang Senate, bisan 12 lang sila, kay nahimo naman gani nila inasadto. Sa aton sini nga mga kabumbo, i-deny lang galing nila kay ti hindi magpabor sa ila mo. Ang ilaya nga interpretasyon sang lahi, siyempre ti ang pabor sa ila. Kung pabor sa ila, ti accepted, valid. Pero kung hindi magpabor sa ila, ati invalid, unconstitutional. Kundi tusogid. Sa pihak ya may Soto, sa pihak naman ya may tuso. I-check tanay ang report ni Bombo Jomar Villa. Ginamat-amat ako karon kayo sa Metro Pacific Iloilo Water ang ining porsyon sang kalsada dira sa may San Isidro, lapit nga daan ni sa Central Philippine University. Ginpabombo ini kay
ang kinutkutan nila nga ginlubngan nila sa ilang sining tubo pagtambak nila ligaran pila kadlaw umusmod ti na hangawa ang mga motorista nga nagalabay dra. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Yes, Bombodone, no, amat-amat na karon ining dalan, no, nga nag-usmod diri sa may area sa Barangay San Isidro, sa may distrito sa Haro, no. Diri gid siya mismo sa atubang sang gate 1, no, sang sining nasambit sini karon nga eskwelahan o kun diri sa Central Philippine University. Ining kasunod man matapos nga tingagin pabombo nga ginpalabot sa pila sini ka concerned citizen ang sitwasyon. Sining nasambit sining dalan nga nakitaan sang pag-usmod, no, ining kasunod sang ginbutang nila nga sementos babaw matapos nga nagpatigayon sang pipe laying diri sa nasambit sining karon nga area. So makita naton diri sitwasyon bumudon ni ginkalkal nila, no, ginkuha gito nila ang porsyon nga may ara sang nakitaan sining nga pag-usmod kagin kuha to ang semento, no. So makita naton diri lupa sa may dalom niya ang ining nasabit sa record nga area diri siguro ang kalabaon sini nga gin-oklab nila do mga estimated do mga 10 meters, no, ang kalabaon sining nasabit sa record nga area, no. So nahulata lang ang pag repair sini, no, kay kahapon way gid sa nakita kita sa signage, no, nga baral ang ginbutang kag way pangagin kalkal kag kun basihan naton subong ti tama kalaina, no, tama kadako na ang development sini Bombodone. So gipakagangutan ta diri si punong barangay Ronel Wanesa sa Barangay San Isidro, Haro, kag sunog diri sa tungdan kasunod sining ginpalabot sa Bombo Radio. Gapasalamat man sa ganit diri sa Bombo nga tinatigayon ining matagaan sa Tulpangod kay kuno suno sa barangay way man nakalabot na sa ila kun way ginpalabot sa Bombo Radio, no. So pagtawag niya kuno kahapon sa taga Metro Pacific nagpromisa man, no, kag naghambal nga ti gilayon ilang aktuhan ang nasambit sini karon nga concern diri sa palibot kag nagkabig kani, no, ni punong barangay Wanesa ang urgent, no, ang ining sitwasyon bangod nga ti kun tawo nagailapit ang abrikase at the same time ginakabig sining masako, no, nga dalan ang diri sa nasambit sining area Bumbudonik, pero ti kon mahuman sa gilayon, mahuman sa dayon, kag makuha niya ang mga baral, so baka bulig, no, sa paghaganhagan sa traffic diri sa area, especially koron kon rush hour sa aga kag sang hapon Bumbudonik. So kinalauman nga subong kun way sa pag-ulan karon kadugay juga gumguom matigayon, no, nga ma-repair ang ining nasambit diri nga area. Ari pa bati tabla, no, si Puro Barangay Ronel Wanesa sang San Isidro, Haro. May aga si tanan nga tagpalamati isang Bombo Radio, no. Actually, pag wala akong sa akong kahapon, tintawagan ko man ang Metro Pacific. Actually, nakita man nila ang ginposto sa Facebook about sang nag-usmod na duta dira. Actually, pagtawag ko sa inyo, hambal sila nga ma-inspect sila dayon for immediate restoration. So wala po kabalo nga na obra na nila. So madamo isang salamat sa taga Metro Pacific Iloilo Water sa madamo isang salamat sa pag-inform mo sa akon kahapon. Actually urgent kay nga ara siya sa tunga sang dalan kag kun basi namo wala ang ma-disgrasya in case nga hindi siya balik dayon kay nga kung hindi bangod sa inyo wala kami katalupangod kag nagausmod. So pasalamat man kami nga na-inform mo ang ako na nga bagay kay ti na-aksyonan dayon isang Metro Pacific Iloilo Water District kag kadasig man lang sa ilang kung tawagan mo nagakuan gina sila nagasiling kap within 24 hours kinahanglan maristo ina dira kay nang daw kadelikado kapil pa nakita nila ang sitwasyon. So it is not ang nabalaan nila is only sa CPU. Ang dili sa St. Joseph wala nila mabalaan. So that's why nag-inspect kami kagapon bilog halin diri sa may San Isidro pakadto dira sa unhan. Pakadto sa CPU ang ginamin mo.
Bumudone. Yes, Si Bumbo Puro Jomar. Barangay Ronela Vanessa sang San Isidro Haro. So may portion man to sa part diri sa San Isidro, going to sa may area sa Sambag. Ang do medyo may gamay man ang nakita sila ka repair man sa dalan. So ginpalabot maninikap Bumudone para at least kado isa na lang ka pag-repair halin diri sa area. Diretso na to sa may area karon sang distrito sang o diri sa may area sa Sambag sa may distrito sang Haro, Bumudone. Sige. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa, in this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Jomar Villa. Suggestion naton sa Metro Pacific Iloilo Water. Tanan nga mga pinangkutkutan nyo nga karsada kag pinangtambakan nyo, sorbihan nyo liwat, ipang-inspeksyonon nyo ang obra sang mga tawo nyo. Kay sigurado damo sang bihangda. Iban sining nga mga balita bantayan karon sa Bombohanay Big Time. And syempre ining pagdulong naton sa inyo sang live update sa Game 1 sang 2026 NBA Finals sa rematch sa tunga ini sang San Antonio Spurs kag New York Knicks sa Game 1 home court advantage sang San Antonio Spurs ang ila sining hampang dito iwaton sa ila sining home court sa may Frostbank Center, San Antonio, Texas. Sanbay magasunod man ang iban pagid sining mga balita sa Bombo Network News. Ini si Bombo Donnie Digalan, this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! We got Yakult for Tulong Protection. Only Yakult has 8 billion live LCS in every bottle that may reach the intestines alive to help get good gut health. Panalo ka dyan. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o ng tubig nga nagatut. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Morning Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Webes, ika-4 sa buwan ng Hunyo taong 2026. Sa ating mga headlines, Senator Loren Legarda kinestyon ang Senate Reorganization gate na kailangan ang 13 bilang ng boto para sa paghalal ng bagong liderato. Pero panig naman ni Senator Gatchalian nagbigay ng mga batayan para sa pagbuo ng bagong majority of 12. Pagdeklara ng quorum kahit may 12 present lamang nangyari na umano sa mga nakaraang pagkakataon. At ang Senado hati naman sa Blue Ribbon hearing na idaraos sa dapat ngayong araw. Nagkaalitan tungkol sa schedule. Si Senator Jingo Estrada naman hiling na ilipat sa Philippine National Police Custodial Center habang dinidinig ang plunder case. At minor phreatomagmatic eruption na itala sa Bulkang Taal, ang tabayanan ng mga update. Ang bilang ng mga nasawi sa pagbagsak ng gusali sa Angeles City umabot na sa 27. At sa ating international news, may naitalang nasawi at mahigit 6 na po ang sugatan sa drone strike na nangyari sa Kuwait Airport kaugnay ho ng mga pinakahuling pangyayari dyan sa gitnang silangan. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Ikinabahala ni Senator Loren Legarda ang naganap na reorganization sa Senado nitong Miyerkules, Hunyo 3, kung saan ay pinalitan siya ni Senator Sherwin Gatchalian bilang Senate President Pro Tempore. Bukod sa pagiging bagong Senate President Pro Tempore, ay magsisilbi rin si Gatchalian bilang Acting Senate President ng ilang pagkakataon. Ayon pa kay Legarda, malinaw umano sa konstitusyon na sa Senate rules
na kinakailangan ng bilang ng boto ng mayorya sa buong Senado o hindi bababa sa 13 senador upang magkaroon ng balidong halalan para naman sa pangunahing posisyon ng kapulungan. Higit pa ni Legarda kung 24 ang kabuang bilang ng mga senador, 13 ang kinakailangan bilang para sa mayorya. Kung wala o manong 13 senador, walang bisa ang anumang transaksyon o kaya aksyon ng Senado. Nakamit ang quorum mga kabombo nang dumalo si Senator Francis Chis Escudero kasama ang mga miyembro ng minority bloc na nagbigay daan upang matuloy ang sesyon ng Senado. Si dating Senate President Vicente Tito Soto III ang nagmungkahi sa nominasyon ni Gatchalian para naman sa posisyon at siya rin ang nangasiwa sa panunumpa nito. Kaugnay niyan, narito naging bahagi ng sitwasyon dyan sa plenary hall ng Senado at mga pahayag ni Senator Tito Soto. Mr. Presiding Officer, I move that we proceed with the election of the Senate President Pro Tem. Is there any objection? Hearing none, motion is carried. I hereby move and nominate Senator Sherwin Gatchalian as the Senate President Pro Tempore. Is there any objection? Seconded. Duly seconded. The motion is approved. Thank you, dear. Bagian mga kabombo ng pagtatalaga kay Senator Sherwin Gatchalian bilang Senate President Pro Tempore at pagkatapos ng ilang minuto ay nanumpa na ito sa harapan ni Soto. Ang reorganisasyon ay naganap sa gitna ng nagpapatuloy na sigalot sa liderato ng Senado at pagboykot ng ilang miyembro ng kapulungan at iyan ay nangyari sa mga nakaraang sesyon. Nabatid na dati na rin itong naitala sa mga nakalipas na pagkakataon sa Senado na ideklara ang quorums kahit 12 lamang ang dumadalong senador at ito ay naitala sa termino ni dating Senate President Franklin Relon noong 5 ng Mayo taong 2015. Narito ang naging sitwasyon dyan sa plenary hall ng Senado ng nasabing panahon. Gara, Aquino, Binay, Cayetano Alan Peter Compañero S, Cayetano Pia S, Defensor Santiago, Ejercito, Enrile Escudero Estrada, Gingona, Hunasan, Lapid, Legarda Marcos, Smeña, Pimentel, Po, Recto, Revilla, Soto, Trillanes, Villar, Senate President Drilon. There are 12 senators present. The chair declares the presence of a quorum for the following reason. Out of the total membership of 24, there are 4 senators presently out of the country, and therefore they are not counted as part of the quorum in accordance with the decision of the Supreme Court. There are 3 of our colleagues under detention and physically unable to attend our session. That leaves us with 17 available senators, out of which 12 are in the session hall and answer the roll call. The chair therefore declares the presence of the quorum for the record. Bagian mga kabombo ng mga pahayag ni former Senate President Franklin Relon nang mangyari ho ang pagdedeklara ng quorum kahit 12 lamang ang dumadalo sa plenary session. Yan ay naitala noong 5 ng Mayo ng taong 2015. Samantala binatikos ni Senator Alan Peter Cayetano ang Malacanang at iba pang grupong sumusuporta sa naging aksyon ng tinatawag na Solid Block 12 sa Senado nitong Miyerkules, Hunyo 3. Iginiit ni Senator Alan na ang kanyang paninindigan ay para sa demokrasya at pagpapanatili ng kalayaan at pagiging independent ng Senado bilang isang hiwalay at kapantay na sangay ng pamahalaan. Ayon sa Senador, mahalagang mapanatili ang sistema ng checks and balances sa gobyerno at hindi dapat baliwalain ang mga umiiral na tuntunin para lamang mapaboran ang isang panig. Yun na po ba ang pananaw ng ating administrasyon? Ang tingin ba po ng 12 senador ay basta't kakampi mo ang Malacanang ay wala ng batas? Kung titingnan niyo po ang Rule 1 and 2 ng Senado na ayon to sa Philippine Constitution, para i-elect ang Senate President at ang Senate President Pro Tem o Pro Tempore ay kailangan po 13. So paano po nila alisin si Senator Loren Legarda kung 12 lang po sila? At mapapakita po sa inyo na gusto nilang i-control ang premises ng Senado at gusto po nilang hindi mag-hearing ang Blue Ribbon Committee.
Nga pahayag ni Senator Alan Cayetano ay kasunod na naging reorganisasyon sa Senado kung saan nahalala si Senator Sherwin Gatchalian bilang Senate President Pro Tempore matapos makabuo ng quorum ang 12 senadora. Ang hakbang ay sinuportahan ng tinaguriang Solid Block 12. Ngunit kwestiyon naman ng ilang senador kabilang si Senator Loren Legarda na nagsabing kinakailangan umano ang hindi bababa sa 13 boto upang magkaroon ng balidong halalan para sa liderato ng Senado. Samantala, nagbigay naman ng babala si Senator Alan Peter Cayetano kay Senator Sherwin Gatchalian kasunod ng mga pagbabago sa liderato ng Senado nitong Miyerkules at 3 ng Hunyo. Sa isinagawang sesyon ay inihalal nga itong si Gatchalian bilang bagong Senate President Pro Tempore at magsisilbi rin bilang Acting Senate President sa ilang pagkakataon. Ayon kay Cayetano, mahalagang tiyakin na ang lahat ng hakbang na ito at desisyon sa loob ng Senado ay naaayon sa konstitusyon at umiiral na tuntunin ng kapulungan. Binigyan din pa niya na ang anumang pagbabago sa liderato ay dapat na dumaan sa wastong proseso upang maiwasan ang mga kwestiyon sa legalidad nito. Narito ang mga pahayag ni Senator Alan Peter Cayetano. Bakit po ngayon, after asking me to resign yesterday, illegal po. Actually po, hindi nila ako tinanggal. Naglagay ng acting. Senator Win, Lucian, ingat kayo dyan. You're playing around with fire. This is not just about the Senate. This is about the Philippine Constitution. Mga kababayan, sabi nila, ginawa nila to kasi naipit ang trabaho. Wala naman po silang ginawa ngayon. Kung hindi baguhin ang mga committee para walang Blue Ribbon committee hearing, para hindi maimbitahan ang 18 Marines. Agian mga kabombo ng mga pahayag ni Senator Alan Peter Cayetano. Kaugnay pa niya, iginiit ni Senator Alan Peter Cayetano na maituturing na illegal na kudita ang mga pagbabagong isinagawa sa Senado nitong Miyerkules, 3 ng Hunyo, kabilang ang pagdeklara ng quorum, pagtatalaga kay Senator Sherwin Gatchalian bilang Acting Senate President at Senate President Pro Tempore at ang pag-aanunsyo ng mga bagong committee chairmanships. Sinabi ni Senator Alan na wala umanong legal na batayan ang mga hakbang na isinagawa ng grupo ng mga senador na dumalo sa sesyon. He or he shall only become acting president in the case of subsection C, which says, in the event of resignation, hindi po tayo nagre-resign. Removal, hindi po nila ako naalis. Death, buhay pa naman po siguro ako, hindi po AI ito. Hindi po AI ang kumakausap sa inyo ngayon, buhay pa ho ako. Absolute incapacity, siguro naman po nakikita nyo, nakakapag-isip po ako, nakakapagsalita po ako. So wala pong ground para magkaroon ng acting president. This is an illegal coup d'etat na may kasamang pagbabasura ng ating konstitusyon. Sa naturang sesyon, nahalal nga si Senator Gatchalian bilang Senate President Pro Tempore at itinalaga bilang Acting Senate President. Kwestiyon naman ang kampo ni Senator Alan Cayetano ang legalidad ng mga naging aksyon habang ilang senador naman ay nagpahayag din ng pagdududa sa proseso ng reorganisasyon. Samantala, bago pa man ang kudita sa Senado, nagpahayag na si dating Senate President Alan Peter Cayetano na sana ay matuloy ang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee hinggil sa umano'y manumalyang flood control projects dyan sa kabila ng umiinit pa ring issue sa loob ng Senado. Nakatakdang pamunuan ni Senator Pia Cayetano ang pagdinig na nakatakda ngayong araw ayon yan sa Senate schedule. Binigyang diin ni Senate President Cayetano o dating Senate President Cayetano ng layunin ng pagdinig ay makapagbigay ng reforma kung saan ay maaaring maglabas ng salaysay ang mga testigo kahit pa hindi lahat ay inaasahang magsasabi ng buong katotohanan. Narito pang bahagi ng mga pahayag ni Senate President Alan Peter Cayetano. I'm not saying that every single witness will tell the truth. What I've been consistent with since 2007 nung chairman ako ng Blue Ribbon Committee is that platform allows us for anyone to testify at makikita po natin yung testimony nung magte-testify. Nagtataka lang ako bakit umiba ngayon na ilan buwan walang hearing kung kailan may mga bagong revelasyon at medyo mabibigat na yung mga witnesses na nagiging available. Anytime po, may malalaking witnesses din or mayroon din po mga pwedeng biglang magsabi ng totoo. No?
Bagian ang mapahayag ni Senate President Cayetano, ang naturang investigasyon mga kabombo ay bahagi pa rin ng patuloy na pagtingin ng Senado sa mga aligasyon ng irregularidad doon sa proyekto ng flood control na iniuugnay sa mga nakaraang budget allocations. Nagkainitan naman ang mga senador hinggil sa schedule ng Senate Blue Ribbon Committee hearing kaugnay ng investigasyon sa manumalyang flood control projects. Kasunod yan ang patuloy na sigalot o tensyon sa liderato ng Senado. Iginiit ni Senator Alan Peter Cayetano na tuloy ang pagdinig ngayong Hunyo 4 at sinabi na nanatili siyang legitimate, legal and moral Senate President at may karapatan ng komite na ipagpatuloy ang investigasyon. Subalit salungat dito ang pahayag ng bagong Blue Ribbon Committee Chairman na si Senator Erwin Tulfo na nagsabing kanselado ang June 4 hearing at ilipat ito sa June 8 dahil sa umano'y issue sa proseso at sa bagong liderato ng komite. Ayon kay Senator Erwin, ang may mga paglabag umano sa pagsasaayos ng pagdinig at kailangan munang ayusin ang komposisyon at ang otoridad ng komite bago magpatuloy ang hearing. Patuloy naman ang banggaan ng magkabilang panig sa usapin ng jurisdiksyon, quorum at kontrol sa mga komite ng Senado habang umaasa ang ilang mambabatas na maibabalik ang kaayusan sa pagpapatuloy ng mga investigasyon. Samantala, humingi naman ng suporta itong si Senator Rodante Marculeta para sa publiko at kapwa mambabatas kaugnay huyan ng nakatakdang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee na nakaschedule ngayong araw ukol sa flood control anomalies. Sinabi ni Marculeta na maaari ito na ang pinakahuling pagkakataon upang lumitaw ang katotohanan at manaig ang katarungan sa gitna ng issue ng mga kinakaharap na usapin sa nasabing mga proyekto. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni Senator Rodante Marculeta. Ang gusto lamang namin ay ang inyong total support. Huwag po kayong kukurap. Baka ito na po ang pinakahuling pagkakataon na ang katotohanan, ang katwiran ay mananaig. Kagaya po na sinabi ni SP Alan, lahat po ay gagawin nila para patuloy na pagtakpan ang isang issue na kayong lahat ay may kinalaman sapagkat pera po ninyo ang ninakaw nila. Kaya sinabi ko po, huwag kayong kukurap. Ang gagawin namin bukas will define the direction of this country kung saan tayo papunta. Bagian mapahayag ni Senator Rodante Marculeta ang pinuno ng subcommittee ng Blue Ribbon Panel. Ang Blue Ribbon Committee mga kabombo ng Senado ay patuloy na magsasagawa ng investigasyon hinggil sa umano'y irregularidad sa flood control projects na naging sentro ng malawakang aligasyon na ang korupsyon at anomalya sa ilang ahensya ng pamahalaan. Ang mga pagdinig ay bahagi pa rin ng malawak na pagtutok ng Senado sa accountability ng mga opisyal at implementasyon ng proyektong pinondohan ng publiko. Samantala, inanunsyo ni Senate President Pro Tempore at Acting Senate President Sherwin Gatchalian ang work-from-home arrangement para sa mga kawani ng Senado ngayong araw ng Huwebes, Hunyo 4. Sa isang Senate advisory, sinabi ni Senate President Pro Tempore Gatchalian na ito ay bunga ng mga kamakailang kaganapan sa mataas na kapulungan na nakaapekto sa operasyon at moral ng mga empleyado. Ayon sa abiso, pinahihintulutan ang lahat ng kawani ng Secretariat at Senate Proper Officer na mag-work from home. Hindi anya ito itinuturing na insubordination o anumang paglabag. Nauna rito, nagpalabas ng memorandum si Senator Alan Peter Cayetano na kumikilala sa kanyang patuloy na pag-angkin sa liderato ng Senado at sinabing tuloy ang lahat ng nakatakdang pagdinig ng lahat ng komite ngayong araw, kabilang na ang Blue Ribbon Committee hearing. Ayon kay Senator Alan Cayetano, mananatiling bukas ang Senado at iginiit niyang may otoridad siya alinsunod yan sa 1987 Constitution. Binalaan din niya na hindi dapat nakapadlock ang Senado at iginiit na itutuloy ang pagdinig ng komite. Dagdag pa ng Senador, plano niyang pumunta sa Senado bago mag-alas 10 ng umaga ngayong araw upang matiyak na mabubuksan ang session hall para sa nasabing hearing. Samantala, sinabi naman ni Gatchalian na ang desisyon na huwag magdaos ng official business ay bunsod ng mga pagbabago sa liderato at balasahan ng mga komite sa Senado. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita mga kabombo at mga ka-Star Nation. Kuma na tayo ng mga karagdagan pang update mamaya
Samantala, ipinaliwanag nitong si Senator Francis Escudero ang kanyang pagdalo sa sesyon ng Senado kasama na ang grupo ni Senator Tito Soto na nagresulta naman sa pagkabuo ng quorum at muling pag-organisa ng liderato ng kapulungan. Ayon kay Escudero, ang kanyang desisyon ay hindi batay sa politika o pagkakampi sa alinmang grupo, kundi para sa kapakanan ng Senado bilang institusyon. Ilang araw na kasi na hindi nakakapagsagawa ng sesyon dahil sa kakulangan ng quorum. Sa nasabing sesyon ay umakyat sa 12 bilang ng mga senador sa grupo nitong si Soto, habang bumaba naman sa 10 ang kampo nitong si Senator Alan Peter Cayetano, kasunod na rin ng pag-aresto kay Senator Jigo Estrada at nananatili pa rin na at large itong si Senator Ronald De La Rosa. Dahil nga dito ay inihalal ng bagong mayorya si Senator Sherwin Gatchalian bilang acting Senate President at Senate President pro tempore, kasama ang pagtatalaga ng mga bagong chairman ng mga lupon sa naturang kapulungan. Samantala, iginigit naman ni Senator Alan Peter Cayetano sa pamamagitan ng kanyang lathala na lehitimo ang kanyang pagiging Senate President at tanging 13 bilang ng boto ang maaaring maghalal o kaya ay mag-alis sa liderato ng Senado. Samantala, mga kabombo, mga ka-Stardation, kuha tayo ng mga update mula mismo dyan sa Senado kaugnay ng mga inaasahan po ng mga pangyayari pa ngayong araw at yung magiging aksyon ng Senate New Majority. May balita si Bombo Angelo Ganan. Bombo Dennis, matapos na matagumpay na mabuksan ng sesyon kahapon nang dumalo sa plenaryo si Senator Francis Chis Escudero upang magkaroon ng quorum o sapat na bilang ang mga senador, binakante ng bagong majority ang lahat ng posisyon kabilang ang Senate Presidency. Ginit ng bagong mayorya ng Senado na hindi nila kinikilala si Senator Alan Peter Cayetano bilang Senate President. Ayon sa kanila, bakante ang pwesto ng leader ng Senado hanggat wala silang sapat na numero o 13 senador upang ihalal si Senator Sherwin Gatchalian bilang Senate President. Ipinaliwanag ng spokesperson ng bagong majority na si Senator Erwin Tulfo na legal at naaayon sa batas ang kanilang naging hakbang sa pagpapalit sa liderato sa mataas na kapulungan. Aniya, naayon ito sa desisyon ng Korte Suprema sa kasong Abilino versus Cuenco noong 1949 at sa mga naunang naging president sa Senado. Ngunit hindi sila maaaring magtalaga umano ng Senate President hanggat wala silang bilang dahil labag ito sa konstitusyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senator Erwin Tulfo. Actually, vacant yung Senate President. I mean, because may acting na tayo, di ba? There's an acting president. Si Senwin, in his capacity as pro tempore until a new Senate President is elected. And the only way that we can elect is we will have 13. Otherwise, we cannot elect a new Senate President. So we will be, the Senate pro tempore will be the acting Senate President. We did not elect a Senate President because we'll be violating a law. We'll be violating the Constitution. Samantala, Bombo Dennis, nanindigan naman si Cayetano na siya pa rin ang lehitimo, legal at moral na Senate President. Iginit ng senador na malinaw sa konstitusyon na kinakailangan ng mayorya ng lahat ng miyembro ng Senado upang makapagsagawa ng opisyal na negosyo sa kapulungan. Dahil 24 ang kabuang bilang ng mga senador, sinabi niya 13 boto nga ang kinakailangan upang magkaroon ng quorum at makapili ng bagong liderato. Binigyan din niya na hindi siya nagbitiw, hindi siya natanggal sa pwesto at wala ring anumang kondisyon na magbibigay daan sa pagkakaroon ng acting Senate President sa ilalim ng mga umiiral na tuntunin ng Senado. Kasunod nito, Bombo Dennis, sinabi ni Cayetano na itutuloy ng kanilang grupo ang pagdinig ng Blue Ribbon Committee sa flood control scam ngayong araw, kung saan naglabas ito ng memorandum upang abisuhan ang lahat ng senador sa isasagawang pagdinig. Hindi kinilala ni Cayetano ang naganap na balasahan ng chairmanships ng komite na isinagawa ng bagong majority, kung kaya't para sa kanilang grupo, si Senator Pia Cayetano pa rin ang namumuno sa Blue Ribbon Committee. Narito pakinggan naman natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senator Alan Peter Cayetano. Okay, Bombo Angelo, bago yan, yung inaasahan na pagsasagawa pa rin ng hearing, saan ito'y daraos kung ang Senate Session Hall ay nakapadlock at nagbabantay yung bagong Sergeant at Arms ng bagong majority group? Paano ang magiging sitwasyon nito? Pwede ba na magdaos ng hearing sa labas, Bombo Angelo? Yes, Bombo Dennis, magandang katanungan yan, kasi
kung hindi nga matutuloy ito sa plenaryo ay maaari naman itong isagawa, Bombo Dennis, sa mga ibang kwarto dito sa Senado, Bombo Dennis, at yan ang ating antabayanan kung ano magiging proseso pagdating dito sa Senado mamaya ni Senate President o Senator Alan Peter Cayetano, sapagkat nanindigan nga itong si Senator Erwin Tulfo na siya na ang bagong Blue Ribbon Committee chairman, at na pag-atasan na nga itong mga miyembro ng Office of the Sergeant at Arms na kung sakaling itutuloy itong Blue Ribbon Committee ay haharangin nila ito. At ito namang si Senator Alan Peter Cayetano, naninindigan nga na siya pa rin ang lehitimong Senate President at inutusan niya rin ng parehong USAA na buksan ang Senado upang matuloy ang pagdinig, Bombo Dennis. Okay. So sino ngayon ang bago kayo umuwi nitong gabi, Bombo Angelo, sino yung Sergeant at Arms na umaakto dahil suspended naman itong si General Aplasca, pero yung grupo ng yung kanyang mga tauhan ay present ba o yung bagong set na ng Sergeant at Arms? Yes, Bombo Dennis, naninindigan nga itong si Senate President Alan Peter Cayetano na ito pa rin suspended Aplasca ang Sergeant Arms kasi hindi niya nga tinatanggap na lehitimo, Bombo Dennis, na yung balasahan. Pero kahapon itinalaga nga itong si retired Police Major Alfred Soto Corpus bilang bagong Sergeant at Arms, Bombo Dennis. At sa ngayon ay humihingi tayo o kumukuha tayo ng opisyal na pahayag sa mga senador kung ano ba talaga, kung sino ba talaga, at ngayong araw natin yan malalaman, Bombo Dennis, kasi parehong may press con na isasagawa ngayon, Bombo Dennis. Alas 8:30 ngayong umaga ay magpa-press con itong si Senator Sherwin Gatchalian, at mamaya namang alas 10 ay hinihingi naman ni Senator Alan Peter Cayetano ang atensyon ng media para sa isasagawang itong ang Blue Ribbon Hearing Committee, Bombo Dennis. Sige, with that, maraming salamat at tutok ka dyan sa mga iba pang kaganapan para updated din yung ating mga kababayan na nakaantabay dito sa mga pangyayari dyan sa Senado. Thank you so much. At yan muna ang mga latest updates mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Gadan. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Isang legal expert at accredited mismo ng International Criminal Court na abogado ang nagsabi na yung pag-convene ng bagong majority dyan sa Senado ay may tuturing na illegal. Narito ang pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Formal nang nakamit ng bagong mayorya sa Senado ang buong kontrol sa lehislatura matapos ang opisyal na ihalal kahapon ng Miyerkules, Hunyo 3, ang bagong set ng committee chairmanships kasabay ng pagdeklara ng quorum. Ayon kay Attorney Rameses Victorious Villagonzalo, isang Cebuano ICC accredited lawyer, ang kanyang paninindigan sa kasalukuyang pagbabago sa Senado ay dapat ibinase ang quorum sa 24 na senador na hinati sa 2 at dinagdagan ng 1. Kaya dapat ay 13 na miyembro ang dumalo. Ito ay dahil wala namang pwestong idineklarang bakante. Ito ang inahayag ni Villagonzalo sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu News Team sa kanya, kung saan idinagdag niya na kung ang inaasahan ng iba ay ang Avellino versus Cuenco, ang itinuturing na pinakamakapangyarihang legal na sandigan tuwing may leadership shake-up, walk-out o usapin sa quorum sa Senado, nilinaw niya na hindi magkapareho ang sitwasyon ngayon. Ito ay dahil noong panahon ng Avellino versus Cuenco, ang isang senador na sangkot ay nasa Amerika, samantalang ang mga kasalukuyang senador ngayon ay pawang nasa loob ng territorial jurisdiction ng Philippine Senate. Samantala, tiniyak din ni Villagonzalo na sa kanyang panig, iligal ang ginawa ngayon ng bagong mayorya sa ilalim ng pamumuno ni Pro Tempore Win Gatchalian sa pag-convene sa Senado. Ngunit para sa mga senador na nakibahagi, ayon sa kanya, ang pinagbabasihan ng mga ito ay ang Avellino Doctrine na nagpapakahulugan na kung sino lamang ang available ang siyang maaaring makilahok. Hinuha pa niya, posibleng ang naging paninindigan ng mga senador ay hindi na isinama o tuluyang dinisregard sa bilang si Senador Bato de la Rosa na kasalukuyang nagtatago at si Senador Jinggoy Estrada na kasalukuyan namang nakakulong. Ngunit kung titingnan ay ang kanyang sariling pananaw, 24 dapat ang basihan sa quorum, dahilan na may tuturing na illegal ito kung 12 lamang ang nag-convene.
Sa pananaw ko, yung pag-convene ng 12, kinonsider nila as quorum. For purposes of computing quorum, all the 24 seats should be considered. Divided into 2, in order to constitute a quorum, dagdagan pa ng isa. Dapat 13 yun. Mula dito sa Cebu, ito si Bombo Irene Ardiente. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! At bago pa tayo lubos na malito dito sa mga bagay-bagay na mga nangyayari, lalo't aspetong legal, ito hong pinag-uusapan, kapiling ho natin ang isang eksperto sa usaping po na ito, isang constitutionalist at law lecturer at senior research fellow ng Ateneo Policy Center. Kapiling po natin si Attorney Michael Henry Yosinko. Sa Bombo Radio Philippines, we're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Magandang umaga po and welcome to the program. Magandang umaga, Bombo Dennis, Bombo Jaira, at magandang umaga sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa inyo ngayon. Direktahan tanong, may batayan po kaya yung mga pagbabago sa Senado, alinsunod sa inyo pong nagpag-aralan sa batas, knowing na 12 lamang ho ng mga senador yung bumubuo ngayon ng bagong majority group at nagdeklara ng quorum kahapon at naghalal ng mga bagong opisyal nito. Well, Dennis, let's talk about yung pag-compute lang ng quorum muna. No? So, may batayan yon. At yung batayan na yon ay yung Avellino versus Cuenco na case, no, na napakatanda na. Kasi ang sinasabi ng Korte Suprema doon, ang pag-compute ng quorum ay ang baseline na ginagamit ay yung mga members na maaaring makapunta doon sa session, no? Kumbaga, kung hindi sila pwedeng pumunta for one reason or another, yung impossibility of compelling their presence, hindi sila mabibilang doon sa pag-compute ng quorum. So, sa sitwasyon kahapon, dahil nakakulong si Senator Jinggoy, that means hindi siya mapapapunta sa Senado. And dahil si Senator Bato ay nagtatago, hindi alam kung nasaan siya, hindi rin mapapapunta sa Senado, yung basihan ng pag-compute ng quorum ay naging 22. And therefore, yung pagbilang ng majority ay 12. Kasi 12 ang majority ng quorum. And that is on the basis of the Avellino versus Cuenco decision. Okay, nasa acting capacity, attorney, itong si Senator Sherwin Gatchalian at hindi ganap na Senate President. Sino ngayon ang may command doon sa Office of the Sergeant at Arms at iba pang mga tauhan ng Senado? Lalo na ngayong sitwasyon, merong nakaschedule na pagdinig. Pero mukhang sabi ni Senator Cayetano, tuloy daw ito. At personal siyang pupunta upang buksan yung plenary hall at para magdaos at ituloy yung naturang pagdinig. Papaano ang nakikita ho ninyo na magiging sitwasyon dahil dito sa mga development po na ito? Alam mo, Dennis, ganda ng tanong mo, no? So, dalawa ang puntong gusto kong sabihin. On one level, yung legal aspect nito, if we want to be strictly legal about this, syempre, yung acting Senate President ang merong otoridad, no? Kasi acting Senate President nga siya, no? And again, that is coming from the view na legitimate yung nangyari na palitan, no, nung kahapon. So, in principle, ang dapat mo sunod ay yung utos ng acting Senate President, no? But the second point, at siguro ito yung gusto kong ma-emphasize natin, is what is beyond the legal dito. Na ang nangyayari kasi is nalilito ang taong bayan. Nalilito yung Senate staff. Right? Sinong susundin nila? Siyempre, nasa mata nila, sa isip nila. Sinong susundin namin? Right? Itong mga taong ito, kasama namin ito lagi.
ito mga senador na to, tinitingala namin. Lahat sila, of course, tinitingala namin. Pero hindi namin alam ngayon, sino ba ang dapat pakinggan? Sino ba ang dapat masunod? And that is true to all of us now in civil society. So, beyond the legal discussion dito, Dennis, mas masakit, mas masama ang nangyayari kasi ang taong bayan, including yung mga tao sa Senado mismo ay hindi alam anong gagawin. Hindi alam kung sino ba ang paniniwalaan. And hindi maganda yun, ano? Kasi how can they make decisions? How can they act if there is uncertainty surrounding them na pwedeng maapektuhan yung trabaho nila? No? So, yun ang sa tingin kong dapat mas natututukan, yung epekto nito, bukod sa legal aspect, yung broader ramifications nito sa lipunan natin. Okay. Ang akin pong katandem, si Bombo Jaira Hangayo, may ilang punto rin na nais pong maitanong bago ko ibalik yung iba pang mga follow-up report, mga follow-up questions later kung meron pang mga paksa na pwede nating mahimay. Bombo Jai, with your question, please. Attorney, another confusion arises here kasi sa end ng mga mamamayang Pilipino, mga ordinaryong Pilipino na nakatutok dito, nako-consider pa si Senator Alan Peter Cayetano as the Senate President, as according din sa kanya ay siya pa rin yung legitimate, legal and moral Senate President of the Republic of the Philippines. We wanted to hear this from you, Attorney, na si Senator Alan Peter Cayetano is no longer the Senate President, right, Attorney? That is correct, Bombo Jaira. And the basis for that is yung sabi ko kanina, is the decision of Avellino versus Cuenco, kung saan pinaliwanag na paano i-compute ang quorum at ito'y sinunod ng mga senador kahapon, no? Yung mga nandun sa session. Dahil sinunod nila yung patakaran, yung rules, therefore yung mga ginawa nila kahapon was made with the proper quorum, and therefore yun ang desisyon ng Senado as a house, as a body. Kaya yung mga desisyon nila, which includes na magkaroon ng bagong opisyales, mga bagong chairman, committee chairman, and of course yung pagtalaga kay Senator Gatchalian na acting Senate President, those are all presumed legal. No, at least meron itong presumption of legality. So, kung susundan natin yung mga pangyayari na ganon, ang end result nito is hindi na Senate President si Senator Cayetano, hindi na siya ang legitimate or legal, hindi na siya Senate President. Ang acting Senate President muna ngayon ay si Senator Gatchalian. For the Senate President is still vacant, Attorney. Yes, no, kasi ang kailangan na boto pagdating sa paghalal ng Senate President ay 13. Iba 'yon, ibang rules ang ginagamit doon, no? Iba ang rules paggamit sa pagbilang ng quorum, ng pag-compute ng quorum. Iba rin yung rules sa pag-elect ng Senate President. Ang ating konstitusyon ay malinaw na sinasabi na pagboto ng Senate President, dapat majority of all members of the Senate, which means 24. So pag 24, ang majority ay 13. So kahapon, hindi pa nila kayang mag-elect ng Senate President kasi nga wala pang 13 sa kanila. And sa inyong legal view, Attorney, ano kaya yung options na pwedeng gawin ni Senator Alan Peter Cayetano para makabalik siya sa posisyon at yung kanilang buong hanay na dating majority bloc? There is only one legal option, Jaira, and that is to go to the Supreme Court. Walang ibang
pwedeng mangyari o magawa si Senator Cayetano kung hindi dumulog sa Korte Suprema, mag-file ng certiorari to question yung pag-compute ng quorum. Gaya na sinabi ko kanina, matagal na desisyon na to, 1949 pa. So it's very possible na baka iba na ang pananaw ng Korte Suprema ngayon. So ang maaari niyang gawin, actually ito lang ang pwede niyang gawin, ay umakyat sa Korte Suprema at questionin yung pag-compute ng quorum. And ngayon sa mga nangyayaring reorganization sa Senado, ano kaya yung posibleng maging epekto nito sa impeachment process, Attorney? Alam mo, ganda ng tanong mo, no? Ang for now, no, at least for now, ang perception ko is wala naman magbabago ng dun sa schedule ng impeachment trial, no? Sa palagay ko, it's going to proceed. Ang pwede ko lang sigurong masasabing pangamba ay yung resolution na pinasa nila kahapon na nagsasabi na pwede silang maghalal ng ibang presiding officer bukod sa Senate President. Kasi sa aking palagay, hindi pwede yon, no? Kasi ang malinaw ang konstitusyon natin na ang presiding officer ng impeachment trial ay yung Senate President. So to provide otherwise, ibig sabihin yung bibigyan mo ng kapangyarihan ang mga senador na maghalal ng ibang presiding officer bukod sa Senate President, ay mukhang hindi yata pwedeng gawin yon, no? So that might, kung ituloy nila yon, kung ipursige nila yon, that could potentially delay the impeachment trial, no? Pero kung status quo tayo, walang pagbabagong mangyayari kahit dun sa presiding officer, sa palagay ko naman matutuloy as scheduled yung impeachment trial. Thank you for that, Attorney. Bombo Dennis? Okay, isang punto lamang, Attorney, may habol ko lamang related dyan sa impeachment. Dahil nakapanumpa na as presiding officer ng impeachment court, itong si Senator Alan Peter Cayetano, paanong magiging sitwasyon nito? Kinakailangan ba na muling i-convene ang impeachment court at manumpa ang bagong pinuno o magtalaga ng sino mang individual na siyang mangangasiwa as presiding officer, Attorney? Hindi na kailangan lahat yun, ano? Ang maaaring mangyari once na magsimula na sila as an impeachment court, meron lang mga formalities na mangyayari na kung sino man yung panibagong Senate President, manunumpa rin siya right there and then. No, na siya na yung bagong Senate President at siya na yung magiging presiding officer. Hindi na kailangan ng special session or kung ano man. Okay. Maaari na mangyari lahat yon, yung panunumpa, once they open the impeachment trial. I see. With that, maraming salamat po, Attorney Yusinko, sa mga pagpapaliwanag po na yan, kaugnay nitong masalimot pa rin usapin dyan sa Senado. Thank you so much. Maraming salamat din. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang isang constitutionalist at law lecturer, Senior Research Fellow ng Ateneo Policy Center, si Attorney Michael Henry Yusinko, kaugnay ho dito sa mga pinag-uusapan, pinagtatalunan na usapin sa Senado. Tuloy tayo sa mga balita. Nagpahayag ng suporta si House Speaker Faustino Boje III sa bagong acting Senate leadership sa pangunguna ni Senator Sherwin Gatchalian kasunod ng muling pagbubukas ng sesyon ng Senado matapos ng ilang araw na hindi pagkaroon ng forum. Ayon kay House Speaker Boje, di umaasa ang Kamara na ang Gatchalian-led Senate ay magpapatuloy sa gawain ito ng may integridad, independence at pagsasaalang-alang sa public interest. Binigyan din niya na mahalaga ang maayos na takbo ng Senado para sa pagpasa ng mga batas at oversight functions ng pamahalaan. Matatandaang hindi nakapagsesyon ang Senado noong June 1 at June 2
Matapos hindi dumalo ang grupo ni Senator Alan Peter Cayetano kasunod ng pag-aresto kay Senator Jinggoy Estrada dahil sa plunder and graft cases. Nagkaroon lamang ng quorum at muling nakapagsesyon noong Hunyo 3 kahapon yan matapos dumating si Senator Francis Chis Escudero na nagbigay daan sa pagbuo ng bagong majority at pagkahalal kay Gatchalian bilang acting Senate President. Sa mga dagdag natin balita, kuha tayo ng mga karagdagang update mula sa ating mga reporters, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kaugnay pa rin itong pinag-uusapang issue. Ito naman dyan sa Department of Justice, meron pa rin mga inaabangan ng mga development kaugnay dun sa mga pamilya ho ng missing Sabongeros ay ipinatawag dyan sa Department of Justice. Alamin ho natin kung ano mga dahilan at ano mga aasahan natin. May balita si Bombo Grant Hilario. Muling dumating sa Department of Justice ang ilang pamilya na nawawalang mga Sabongero nang ipatawag sila ng kagurana na magpunta sa tanggapan. Ayon kay Dean Loyola, ang kinakasama ni Ferdinand Dizon, isa sa mga missing Sabongeros, ipinatawag niya sila ng ahensya para mabigyan ulat ukol sa mga kaso. Ibinahagi ni Loyola na nailipat na raw ng korte ang mga kaso na missing Sabongeros sa lungsod ng Quezon, kung kaya't mas magiging madali na ang kanilang pagdulo sa mga pagdinig. Actually, pinatawag po kami ng DOJ para i-update po kami dun sa mga case po ng lahat ng case na nailipat na po dito sa Quezon City. Galing po ng Santa Cruz, Lipa, tsaka San Pablo. Nirapol na po kasi, dinala na po sa Quezon City para po mas malapit na po yung pupuntahan po namin sa next hearing. Kasama si Atong Ang. Yes po, yung petition of bail pa lang po. Ani Panyaya, pinagtataka umano ng Department of Justice kung bakit kakaunti silang dumating at nagpakita sa tanggapan matapos ipatawag. Kadalasan raw kasi na sa tuwing may patawag ang ahensya, marami silang nagsisipagpunta, subalit ngayon 5 pamilya na lamang ang natitira. Ayun po, yung mga nagtatanong po sila kung bakit wala daw po yung iba naming mga kasamahan na usually pag nagpatawag sila marami po kami. Ngayon po kasi kami na lang pong 5 yung umattend ng meeting ng DOJ ngayon. Hindi ko po alam kung bakit sila hindi pumunta, pero I think pinatawag din naman po sila eh. Sa kabila nito, patuloy pa rin umaasa ang pamilya na manawawalang Sabongero na makakamit ang katarungan para sa kanilang mga minamahal sa buhay, kung saan nananatili ang tiwala maging sa Philippine National Police na pinamumunuan ni Chief Police General Jose Melencio Sinartates Jr. na tuluyang mahanap ang tinaguriang mastermind umano sa kaso na si Charlie Atong Ang. Oo naman po, nasasabi. Kaya lang syempre, until now po, hindi pa rin siya makita-kita, hindi po natin alam kung bakit. Pero sana soon lumabas na talaga siya kung talagang wala siyang kasalanan. Kumpiyansa sa pambansang pulisya, nagagampanan ang mandato nito sa bansa, resulta ng pamumunong nakatuon sa pananagutan, serbisyo at disiplina na siyang sinasabing nakikita ng publiko. Sa liderato ni Chief Nartates Jr. ay binigyang pansin na palakasin ang mga operasyon at pananagutan maging sa loob ng organisasyon alinsunod sa reformang layon patuloy na maisakatuparan. Bagamat may mga isyong kinakaharap, pinaniniwalaang sa pamamagitan ng pagiging tapat sa panunungkulan ang siya nagpapanumbalik sa tiwala ng mamamayan. Binigyan din ng kapayapaan at kaayusan ng bansa ay may tuturing pundasyon sa pag-unlad ng mga komunidad, lalo na sa epektibong pagpapatupad ng batas. Kung kaya't kaugnay sa kaso ng mga nawawalang Sabongero, ang kampo ng mga pamilya ay umaasa magkakaroon na ng konkreto at matibay na ebidensya makapagpapalakas sa kaso. Sana nga po yun din po ang inaano namin na sana kahit isang magkaroon po ng ebidensya para dito sa kaso na. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo, mga ka-Star Nation, may mga balita pa tayo at mga impormasyon ihahatid mamaya makalipas ang paalala. Ito muna mga kabombo, ang atin po mga pag-uulat mula ho sa ating mga himpilan. Kuha tayo ng update doon sa panayam ng atin pong mga himpilan. Itong Secretary ng National Defense ay binigyang pugay ang sundalong killed in action sa naganap po na sagupan sa gitna ng militar at rebelde
doon sa bahagi po ng Negros Occidental. May balita ang Bombo Radio Bacolod. Mariing kinokondena ng Department of National Defense ang lahat ng bumabatikos at kumukestyon sa isinasagawang operasyon ng Philippine Army. Kaugnay ito sa pagkamatay ng isang sundalo sa naganap na engkwentro sa Barangay Tamlang, Escalante City noong Hunyo 1. Sa panayam ng Bombo Radio kay Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr., pinabulaanan nito ang aligasyon na pumapatay ng mga sibilyan ang mga kasundaluhan. Ayon sa kalihim, ang naganap na engkwentro sa naturang lungsod ay patunay na lehitimo at intelligence-driven ang mga operasyon ng militar. Samantala, binigyang pugay ni Chodoro ang nasawing sundalo na si Private First Class John Ray Brasil, 29 anyos at residente ng Gimbal, Iloilo. Inilarawan niya si Brasil bilang isang mahusay na sundalo na namatay ng may dangal at nag-alay ng kanyang buhay para sa paglilingkod sa bayan. Aniya, hindi dapat malitin ang sakripisyo ng mga sundalo kaya nananawagan siya sa mga kumukestyon sa operasyon ng militar na harapin ang pamilya ng nasawing sundalo at sabihin sa kanila na walang halaga ang kanyang sakripisyo. Samantala, nagpapatuloy ang operasyon ng militar laban sa mga itinuturing na terorista. Ayon pa sa kalihim, wala umanong plano ang Philippine Army na itigil ang kanilang kampanya dahil higit na kailangan ng proteksyon ng mga komunidad. Hinimok din ng kalihim ang mga lokal na opisyal at residente na makipag-ugnayan sa mga sundalo kung mayroon silang nalalamang impormasyon. Mensahe ni Chodoro, hindi na dapat makipag-usap para sa peace talks ang gobyerno sa rebeldeng grupo dahil maaari lamang itong gamitin ng mga rebelde upang palabasing lehitimo ang kanilang armadong pakikibaka. Nung nalaman ko nangyari ito, alam na naman natin ang galing tayo dito 2 weeks ago para pabulaanan na ang ating tropa ay pumapas lang ng hindi kombatan. Ito ang patunay na totoo lahat ng sinasabi ng ating kasundaluhan. Ito, 29 years old si John Ray. Tinamaan sa ulo. Yung mga nagque-question sa gawain ng armed forces, pananagutan nyo to. Harapin ninyo yung pamilya nito ngayon at sabihin nyo hindi tama ang sakripisyo nitong bata na ito. Sabihin ninyo, mag-imbestiga kayo ngayon dito. Sinabi ko na noon na armado lamang ang tinutugis. Intelligence-driven ang operations ng ating Philippine Army. Kilala namin kung sino ang tinutugis to the last man. Ito, masakit dahil ganito pa kailangan patunayan. Pero sa kabila niyan, tuloy-tuloy ang operations. Itong bata naman, 19 years old pa lang sundalo na. Tuloy-tuloy ang serbisyo nito, naging team leader. And he became a good soldier. He died an honorable death. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental, ito si Bombo Mary Chris Alob and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, ibinasura ng Sandigan Bayan 7th Division ang kahilingan ni dating House Speaker at later Representative Martin Romualdez na alisin ang precautionary hold departure order laban sa kanya. Batay nga sa desisyon na may petsang 1 ng Hunyo at isinulat ni Associate Justice Lorifel Paminha na nabigo ito si Romualdez na magpakita ng sapat na batayan upang payagan siya na makabiyahe sa ibang bansa para sa anumang medical procedure o check-up. Ayon nga sa anti-graft court, hindi nakapagsumite ang naturang mambabatas ng mga kinakailangan dokumento kabilang na ang medical abstract at iba pang medical records upang suportahan ang kanyang kahilingan. Sinabi rin ng korte na nabigo ito si Romualdez na patunayan na urgent ang kanyang medical consultation at treatment sa ibang bansa. Dahil dito ay hindi nakikita ng Sandigan Bayan ng sapat na dahilan upang bawiin ang umiiral na precautionary hold departure order laban sa kanya. Git pa ng korte na may tuturing na flight risk ito si Romualdez habang dinidinig ang kanyang kinakaharap na kaso. Magugunit ang batay nga sa mga isinampang reklamo sa mga babatas, itinuturing ito na pangunahing utak sa umano'y manumalyang flood control project na kasalukuyang iniimbestigahan ng mga otoridad at wala pa namang nagiging tugon. Ito si Romualdez sa ngayon, kaugnay ng naging desisyon ng Sandigan Bayan. Sa iba pang balita, naitala kaninang madaling araw mga kabombo ang minor Priato magmatic eruption sa Bulkang Taal. Yan ay matatagpuan sa lalawigan ng Batangas. Ayon pa rin sa data ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ay nakuha ang thermal camera record o recording ng naturang pangyayari at nakita ang pagbuga
ng bulkan ng Plume na may halong usok at singaw na umaabot naman sa tinatayang 900 meters na taas mula ho sa main crater nito. Ang naturang volcanic activity ay kuha ng Daang Castilla Observatory Station at Main Crater Observation Station at thermal cameras na naka-install doon. Paliwanag ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang naturang phreatomagmatic eruptions ay naganap kapag nagkakaroon ho ng interaksyon ng tubig at mainit na magma o iba pang volcanic materials na nagdudulot naman ng pagsabog at iba pang material mula sa bulkan. Nananatili namang nasa alert level number 1 ang Bulkang Taal na nangangahulugan na mababa pa rin ang tsansa ng volcanic unrest at major eruption at pinaniniwalaan na ito ay nananatiling may peligro ngunit mababa lamang para sa mga residente. Tuloy tayo sa mga balita. Sa iba pang balita mga kabombo Star Nation, itong issue kaugnay sa quorum sa sesyon sa Senado kahapon maaari umanong iapila sa Korte Suprema ayon yan sa ilang legal expert. May balita dyan, Bombo Radyo Rojas. May legal na batayan ang isinagawang quorum sa sesyon ng Senado kahapon ayon sa isang legal expert. Sa panayam ng Bombo Radyo Rojas kay Attorney Junal Pueblo, President ng Philippine Arbitration Center in the Visayas, ipinaliwanag dito na nakabatay ang ginawang quorum sa Avellino versus Cuenco case kung saan isinasaalang-alang ang bilang ng mga sitting senador sa pagtukoy kung may sapat na bilang ng mga miyembro upang makapagsagawa ng sesyon. Ayon kay Pueblo, dahil sa umiiral na legal precedent, pinayagan ng 12 senador na bumuo ng quorum at ipagpatuloy ang sesyon ng Senado. Gayunman, sinabi ni Pueblo na maaari pa rin iapila sa Korte Suprema ang isyu kaugnay ng quorum. Subalit, inaasahan umano ang mahabang proseso nito at kinakailangan ng sapat at makatwirang dahilan upang maisulong ang naturang apila. Dagdag pa niya nakasadman sa rule of law na hindi maaaring lumampas sa 3 araw ang pagka-adjourn ng sesyon, kaya mahalagang may tumatayong presiding officer upang matiyak ang pagpapatuloy ng mga gawain sa Senado. Matatandaan dumalo kahapon si Senator Francis Chis Escudero na kabilang sa majority group na nagresulta sa pag-abot sa bilang ng 12 miyembro ng Senado at nagbigay daan upang makapagsagawa ng quorum ang kapulungan. What the action of the current 12 seems they're trying to emphasize that there is precedence to what they're doing, that there's a legal precedence valid to the Cuenca principle. They're citing a ruling of the Supreme Court regarding to what would constitute a majority, which they're saying it's 12. Mula rito sa impilan ng Bombo Radyo Rojas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jamelus Daily. And this is Bombo Radio Philippines, the number 1 in most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Ito mga kabombo, House Deputy Speaker Gary naniniwala na mananaig ang konsensya ng mga senador na ipagpatuloy ang kanilang trabaho upang hindi maparalisa ang iba pang nakabinbing panukala. May balita naman ng Bombo Radio Iloilo. Naniniwala si House Deputy Speaker at Iloilo Representative Janet Garin na mananaig ang konsensya ng mga senador upang maipagpatuloy nila ang kanilang tungkulin sa gitna ng mga sigalot kaugnay ng impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte at pagpapalit ng liderato at committee chairmanships sa upper chamber. Sa panayam ng Bombo Radio kay House Deputy Speaker Janet Garin, sinabi nito na mahalagang may pagpatuloy ng Senado ang kanilang trabaho upang hindi maantala o maparalisa ang pagtalakay sa iba pang mahahalagang panukalang batas at mga nakabinbing hakbang na may direktang epekto sa kapakanan ng mamamayan. Sinabi ng mambabatas na kailangang maunawaan ng mga senador na bahagi ng mandato ng konstitusyon na gampanan ang kanilang tungkulin at isantabi ang away politika. Binigyang diin niya na inaasahan ng publiko na magagampanan ng Senado ang lahat ng kanilang responsibilidad nang hindi naaapektuhan ang pagpapatuloy ng proseso ng paggawa ng batas at paghahatid ng serbisyo para sa mamamayan. Anya, hindi dapat mapabayaan ang iba pang mahahalagang usaping lehislatibo, kabilang ang Magna Carta for Barangay Health Workers, Anti-Hospital Detention Bill, kumpirmasyon ng mga general sa Commission on Appointments at mga panukalang magbibigay ng Philippine citizenship kina Benny Boatwright III at Matthew James Ramos.
So talagang medyo malaki ang impact, hindi sa impeachment, kundi sa mga pang-araw-araw na mga batas na kailangang ipasa o yung mga kumpirmasyon ng ibang mga opisyal na kailangan ng magtrabaho, napaparalyze, no? But I still believe na hindi pa naman huli ang lahat. I believe na mananaig, no, yung konsensya ng bawat senador na ipagpatuloy ang kanilang trabaho sa Senado because it's their constitutional mandate. Si House Deputy Speaker Janet Garin mula rito sa Bombo Radio Iloilo para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jodel Rosas Noliaga and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, nagsara mga kabombo ang kalakalan kahapon ng hapon at mamaya naman ay magbubukas muli ang trading alas 9 ng umaga. Ito mga kabombo ang data na ating nakalap mula sa Bangko Sentral at sa Bankers Association of the Philippines. Narito ang katumbas ng isang US dollar, umaabot ng 61 pesos and 75 centavos. Ang Hong Kong dollar ay 7 pesos and 88 centavos. Ang Singaporean dollar ay 48 pesos and 25 centavos. Saudi Arabian rial, 16 pesos and 44 centavos. Ang euro ay 71 pesos and 78 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Manatiling updated sa mga kaganapan, lalo na ngayong maiinit ang paksang pinag-uusapan. Dapat updated ka, kaya naman nariyan ang Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live. Masusubaybayan ang ating mga palatuntunan. Kagaya ho dyan sa parte ng Mindanao, mapapakinggan na, mapapanood pa ang mga programa ng Bombo Radio Philippines. Dyan sa Davao Region, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Davao. Kung kayo naman ay nasa Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro. Sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Habang sa Soc-Sargent Region, nariyan ang Bombo Radio Jansan. Doon naman sa mga Ilonggo speaking sa bahagi po ng Mindanao, Bombo Radio Coronadal. Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para sa mga Chabacano, nariyan ang ating news, music and entertainment station na Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog. Sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, mga kabombo at Star Nation, narito sama-sama tayo in union with a prayer vigil for peace. Lord, make us instruments of your peace in a world wounded by conflict, especially in the Middle East, where fear, anger, and uncertainty continue to grow. We turn to God in humble prayer. May He teach us to bring healing where there is pain, love where there is hatred, and forgiveness where there is injury. Where there is division among nations, may dialogue begin. Where there is despair, may hope rise. Where there is darkness, may His light shine. Where there is violence, may courage for peace prevail. We pray for all countries affected by tension and war. May the hearts of leaders be calmed and guided toward justice, compassion, and respect for every human life. May they seek not conflict, but understanding. O Divine Master, teach us not to seek to be understood, but to understand. Not to be consoled, but to console. Not to be loved, but to love. For it is in giving that we receive, in pardoning that we are pardoned, and in letting go of hatred that we are born into true and lasting peace. May your peace descend upon the Middle East and the whole world, upon every suffering family, every frightened child, and every weary heart. We ask this through Christ our Lord. Amen.
Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Morning Edition. Nag-back-to-back winner si Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ang Oras Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 saga. Welcome sa Bombohanay Big Time. Adlaw kinakaroon sang Huwebes, Petsa 4 sa bulan sang Hunyo 2026. Kagkaroon sa aton sining mga headlines. Ang San Antonio Spurs sa agaw sa Pustanay kontra sa New York Knicks sa Game 1 sang sining NBA Finals 2026 sa National Basketball Association o kon NBA Finals. Kon NBA Antonio Spurs nga madaog kontra sa New York Knicks. Pero why naton niya diri gina-encourage ang Pustanay ang game betting sa aton sining mga kabumbo dito niya sa Amerika nga ti legal iya sa ila ang ining Pustanay sa mga amo sining hampang. Sa iban pagkaroon naton sining mga talalupandon diri sa aton sining pagpangalagad no magluwas sa sining aton sining pagduluong karon sa inyo sang sining live update sa Game 1 sang NBA Finals. Ginabantayan man ang ining plano sang mga katapo sang Senado sa Cayetano Black nga Senate Blue Ribbon Committee nga padayunon ang ining ilang nakaschedule nga inquiry sa flood control scandal. Ang grupo nanday Senator Pia Cayetano. Bisan pa nga kapon si Senator Erwin Tulfo ang ginboto yang mangin bago nga chairman sang Senate Blue Ribbon Committee sa Gatchalian Block. Gin-reschedule ang ining inquiry sa June 8 sa Lunes. Dayonon gyapon ayhan sang Cayetano Block ang ila sining inquiry. Kag sa dugang pagkaroon nga mga balita no kangot man sang sining inquiry ti ang lakip dito sa mga imbitado sang Senate Blue Ribbon Committee si Attorney Livito Baligod kag ang mga kliyente sining 18 ka mga anay soldado kag Marines nga nagaligar nga nang deliver sila sang minalita sining kwarta sa kay former House Speaker Martin Romualdez adto kag sa mga kaupdanan na sini nga nagasuporta sa investigasyon sa International Criminal Court sa Duterte drug war sa crimes against humanity case ini. Kag ti direkta kuno sa Malacañang ang koneksyon tining nasamitan karon nga mga individual si Attorney Baligod kag ang mga anay soldado kag Marines pinasakaan kahapon sang kaso ni Congresswoman Jamjam Baronda cyber libel case. Kag sa iban pa karon nga mga talalupandon diri sa aton sini nga pagpangalagad sa subong iyang aga ang House of Representatives kahapon na although daw na overshadow lang inisang development sa Senado pero may araman sang dako nga development kahapon sa may House of Representatives kay na pasar na nila sa third and final reading ang ining proposed nga anti-political dynasty bill. Bot silingon sa House of Representatives, suportado nila kag ginpasar na nila ang ining anti-political dynasty bill. Ti ginahulat na lang diri karon ang counterpart measure halin sa Senado para nga ti mag move forward pagid
Kag eventually ti manginlayi ang ining anti-political dynasty bill galing kay madamo diri sa mga nagaduda sa bersyon sang sining House of Representatives kay sining nila while sa pangalan nagahambal nga anti-political dynasty ang ining House Bill number 8389 pero ang kaunda niya sini ang substance niya sini daw mas nagapapag-on ya gani kuno sa political dynasty daw nagabulig ya gani kuno sa political dynasty sa ano ayhan sining paagi ti nakaangkon ini kahapon sang 267 ka mga boto nga pabor sang pagpasar diri 20 ang nagpamatok kaga 7 ang nag-abstain so meaning overwhelming ang support no sang mga katapo sang House of Representatives sa sining House Bill number 8389. Ugaling lang kay ti may mga naga-question sa sining bersyon sang anti-political dynasty bill. Kay under sa sining bill, isa sa mga salient provisions ini allowed or allow lang ang mga magpamilya sa politika up to first degree lang sang consanguinity or affinity. Pag abot sa second degree nga mga relatives, hindi na pwede. Ti magsiling kita sining second degree, amo ni sila ang imo abi sining lolo and lula. Kung ginikanan mo, ti pwede. Pero kung lolo kag lula mo na, hindi na pwede. Banned na. No? Under sa sining anti-political dynasty, ikaw abi kandidato or ikaw abi incumbent ng elected official and then plano ni lula mo or ni lolo mo nga magpadalagan pa, hindi na sila pwede kay nga ti ginabana sila kay nabilong na sila sa second degree. Kung ikaw man ti may mga apo, may mga apo ka pero ikaw nga lolo or lula ka, ikaw ang incumbent official or pa-re-elect kabi sa eleksyon, no? Ti ang imo nga mga apo kung may ara sa ila sang interesado man kun tani magpadalagan, hindi naman sila pwede nga makapadalagan kay nga ang imo na nga mga apo natuo na ina sa imo sining second degree nga relative sa aton sining nga mga kabumbo, no? Dalaman sa second degree ang imo sining mga half siblings or imo abi sining half brother or imo sining half sister, no? Ti kun ikaw ara na sa posisyon ang imo abi nga half brother, ang imo sining half sister, ti hindi naman sini pwede nga makapapili sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ti pariyo ni abi sa case karon yan ni Senator Jinggoy Estrada kag ni Senator JB Ejercito kay ti mga half brothers ini sila. So kung mapasarang nga manginlayi ang ining anti-political dynasty bill sa bersyon sang House of Representatives, isa na lang sinadra sa ila ang mabilin sa Senate, hindi sila pwede nga duwagin sila da. Ti ang mga tulfo ni isa na malang mabilin kay mas closer yang ila sinadra yang nga relationship ang Cayetano siblings amuman ang Villar siblings ti amuman. Dalaman sa second degree ang mga tiyo tiya kag ti hinablos kun sino sinadra sa ila, no? Amo na ang isa sa mga provisions ini sa aton sini nga mga kabumbo. So kung labot na sa up to second degree of consanguinity or affinity, hindi na sila pwede nga makahawid sang posisyon sa same political jurisdiction. Amo pa gini ang masadya diri sa bersyon sang House of Representatives. No? So kung matabo ini sa isabi ka banwa,
So hindi na pwede mag-asawa, mag-utod, no? Kag amo nay hasta sa maglululula, tiyo-tiya, hinablos, half brother, half sister. Hindi na sila dra pwede sa isa ka banwa. Pero kung ang utod, ang asawa, ang bana, ang lulo, ang lula, magsaylo iya sa pihak nga banwa, ti lain naman nga political jurisdiction, pwede. Ti kon mag-amo sini, saton sini nga mga kabumbo, just like sa current nga situation diri subong sa may probinsya sang Iloilo, may mga distrito ya diri nga may isa ka political family, isa lang ka apelyido, pero sa lain-lain nga banwa dumala. Sa 1st District, ang mga garin, sa 4th District, ang mga biron, may mayor sa isa ka banwa, may mayor man sa lain naman nga banwa. Himuon nila sa sunod, saylo naman sa lain pagid nga banwa, para nga ang pamilya makaposisyon naman dito. So imbes nga isa lang kuntani ka banwa ang ila sini nga teritoryo, may tsansaya sila nga mapalawig pagid nila, no? Kay may rason sila nga magsulod sila sa lain naman sini nga banwa, kay nga bangod sa sining provision sang political dynasty bill nga ini, ginalimit sila nga dapat isa lang sa isa ka political jurisdiction, pero why sila ginadumilian nga mag-acquire or maghawid sang posisyon sa lain naman niya nga political jurisdiction. So imbis nga tapson sini ang puno sang political dynasty, ay padabong pagid nila sini ang sanga sang sini iya nga bersyon sang House of Representatives. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti amo ning ginapamatukan dra sang iban sa House of Representatives, and then may ara man sang iban pagid nga mga grupo, no, mga civic organizations nga nagpagkamalaot, ginpasar matuod sa pangalan Anti-Political Dynasty Bill. Pero sa essence, kung amo ni ang manginlayi, ang essence iya sang Anti-Political Dynasty Bill, baliskad, no? Kay in essence, ining Anti-Political Dynasty Bill nga sa amo sini nga bersyon nga ginpasar sang Kamara, daw mas ginapabakod niya payagani. Daw mas gintagaan niya payagani sang tsansa ang mga political dynasties nga lapad pagid kag pag-on pagid sa aton sini nga mga kabombo. Isoryahan naton inaugaling duga nga sa iba naton sini nga mga news and public affairs programs sa aton sini nga mga kabombo. May mga instances na nga ang Senado nakapatigayon sang sesyon bisan nga 12 lang ang present sa plenaryo and nakadeclare iya sila sang quorum. Kaya ang ginhimo kahapon sang grupo nanday Senator Tito Soto, bisan nga kahapon minority lang sila 11. Why sila sang quorum? Kay ang gina-insist niya nga ang quorum dapat sa Senate 13 gin mo, kay man 24 ang mga senador, 1/2 plus 1, ti dapat 13. Below 13, wala sang quorum, wala sang matabo sini nga sesyon. Pero kahapon niya, 11 lang sila, golpeada iya nga umabot, sumulod sa plenaryo si Senator Chis Escudero, ti hugyaw, tanan, 12 na sila. Pag 12, ti pungko or saka si Senator Wing Gatchalian sa pulungkuan sang presiding officer and gin call to order niya. Masesyon sila, pag roll call, 12 sila, nag-declare sa iyasang quorum. Ti gina-question, nga nag-declare kamo iyasang quorum, kay 12 lang kamo, kay hindi bala dapat 13. Amo nang gina-question karon sang grupo, yan ang Senator Alan Peter Cayetano. Pero ang ginsight diri sang kampo ni Senator Wing Gatchalian, jurisprudence or previous Supreme Court decision nga naka-establish abi, no, sang
principle or doktrina, ano magsiling kita nga quorum dira sa Senate, dapat bala absolute ina ang 13 nga amo na ng quorum. Ti dito sa Abilino versus Cuenco nga case nga gindesisyonan sang Supreme Court sadtong 1949, ginahambal yadra nga hindi kinahanglan nga 13 gid. Bisan below 13 kamo, kung during that time ang mga available nga mga senador kung pila na lang ilan sila nga numero, ang iban daw malayo na gid, daw hindi na gid ya makakadto. Kung pila lang kamo dira, no? Kung pulo lang kamo da, and then may anom, or kung ano da, kung pulo la, kung ang present 20 lang abi, no? Ang available, and then ang nag-report ya sa sesyon 11 ti why kalabot 13 11 lang, pero ti may quorum gyapon kiti that time ya 20 lang kamo mo. Ang apat abi why na gid, basi na priso or na ospital or ano da adto sa abroad, no? Bisan 11 lang ya pwede, kay constitutional majority nga ginatawag nila, no? So that's why nga gin sandigan ini sang grupo ng Gatchalian nga quorum niya gyapon ang 12, kay nga kung isipon ta pila na ito subong 22 na lang, kay si Senator Bato de la Rosa hindi mo niya mapabalik mapa-attend session kay pugante na ni gapalagyo na ni. Si Senator Jinggo Estrada ti priso na ni. Oh, so effectively 22 na lang yung mga senador, ti 22 divided by 2 ang 1/2 niya, 11 plus 1, 12. Ang 12, amo ng majority. Ang majority, maka-consist sang quorum. That's why nga ang kahapon, nga numero nila nga 12, ti quorum ato. Ti ginabali gyapon sang kampo ng Cayetano, hindi 13 gid ya. Oh, ti pinakitaan pagin sila dayon sang mga ehemplo, no? Nga makapila ka beses na, hindi ini ang first time kahapon nga 12 lang sila ara sa plenary nag-declare sang quorum na kasesyon. Prior sina may at least 7 ka mga instances. May 21, 2008, 12 lang ang mga senador nga present sa plenaryo, nag-declare sang quorum na kasesyon. Oh. February 11, 2009, 12 lang ang mga senador nga present, nag-declare sang quorum na kasesyon. September 2010, 12 lang ang mga senador sa session hall, pero nakadeclare gyapon sang quorum, nag-declare nga may quorum, nakasesyon gyapon. Amo man ang natabo sang May 2012, twice sang May 2012, May 8 and May 15, and then sang 2015, May 2015, the same scenario, and sang June 2015, the same scenario. 12 lang ang mga senador nga present pag roll call, nag-declare sang quorum, nakasesyon. Ang kahapon, ikawalo na ini. No? Ti, paano iya nga valid atong previous nga 7, tapos ang kahapon niya invalid. No? Ang marismo pagin sinidiri sa mga Cayetano, kaysa pila ka mga instances diri, like sang February 11, 2009, nga 12 lang ang present, pero nag-declare quorum, sa 12 nga ina, dala si Cayetano, Alan, Cayetano Pia, kag Ligarda Loren. O, present sila nga 3 sang 2009, nga 12 lang sila, nag-declare sila sang quorum, nakasesyon sila, why man sila nagwangal nga unconstitutional, kay 12 lang ta, ma-quorum taya, dapat 13 kita. O, why man nagwangal to si Loren nga illegal ning
sesyon ta kay 12 lang ta dapat 13 ta. Oh, ang duwa ka Cayetano mga mag-utod mga may legal background ni, no? Kung si Senator Marcolita pa, mga abogado ning mag-utod nga Cayetano, tiway man sila nagwangal sa tong nagsesyon sila sa 2009 nga 12 lang man sila nga present, nag-declare sang quorum. Way man nag-walk out kanday Cayetano nga mahambal sila nga protesta ni amon kay illegal ning ginahimo ta. Oh, ti anong araya sadto sa 12 lang sila nga wala kahapon sa 12 man nga both nag-declare sang quorum ang nakasesyon. Oh, sang 2010 ara man si Cayetano kag si Ligarda. Ti 12 lang man sa tuway man naghilibion to si Inday Loren nga ma-declare tiya quorum nga 12 lang ta dapat 13 ta. Ti okay man lang gani sa sang 2010. No? Sang 2015 nga sesyon, si Pia Cayetano ti araman, ti upod man sa to nagsesyon sa bisan 12 lang sila, way man sa nagwangal nga illegal ning ginhimo ta kay 12 lang ta nag-declare tayo quorum. Dapat 13 ta. Sang May 2015 ang sang June 2015 ara man si Senator Loren Ligarda, 12 lang man sila nag-declare quorum nakasesyon. Hindi man sila 13. Why man to nag-drama-drama si Inday Loren nga nag-hibi-hibi, nag-tuluhagay iya sini nga luha kag nag-deklarar nga illegal ini, unconstitutional ini, kay 12 lang ta. Kahapon 12 man nag-declare sang quorum, nagsesyon. Nga mawangal ya kaday Cayetano nga hindi kuno pwede kay dapat kuno 13. Oh. Ti inconsistent ang ila sini nga mga panindugan. No? Inconsistent ang ila sini nga mga prinsipyo. Kay ti ang natabuya kahapon ang agenda kontra sa ila mo. Pero kung mga pabor guro ni sa ila bisan 12 lang kuro man na para sa ila, kun pabor sa ila, but because again sa ila ya sini nga personal nga agenda, bisan legal pa, bisan balido pa, bisan konstitusyonal pa, balion niya nila, hambalon niya nila nga illegal na, kay ti again sa ila sini nga agenda mo, abi Senator Rodante Marcolita, sir, total may legal background ka man, master mo man bala ang rules. Explain kari abing mga kaupdanan mo da sang rules sa quorum. No, kay ako ya Bombo Chris, hindi ako ya sang abogado. O pamati man lang tayo kag binag-binag sa mga ginahambal sa mga abogado. Kag basa-basa man ta sang gamay lang sa mga probisyon sang layiti amo ning aton sini nga pag-insindi. Kag isa pati may mga ginabasihan man kita, precedents ini. Nga may natabo nga 12 lang may quorum. Si Senator Marcolita, ti may legal background, abogado mo. Ti ikaw abi Senator Marcolita, sir, sa imo abi, no? Gamita bing imo sini nga madalom nga legal background. Kung balido or imbalido ang ining sesyon kahapon, kay 12 lang sila. No? Galing ko nang gamiton mo yung abilidad, ang chap-chapon mo lang ya ang layi, kag pilion mo lang yung probisyon nga makasuporta sa imong agenda, kag amo na yang ibuyagyag mo, iwaragwag mo nga amo lang yung insakto, bisan nga may nagabali sina nga iban nga mga probisyon nga kung kuhaon mo in totality sala ka, galing kay ang isa lang tuya ka bersikulo, ang isa lang tuya ka probisyon sang layi, amo lang tuyang gingamit mo nga bala, kay ti amo lang tuyang pabor sa imo, pero kung ginbasa mo sa pangkabilugan, overall, sala ka? Kung amo nang gamiton mong abilidad, hindi mo ni pagkilalahon ang quorum kahapon. Pero lantawa kay may precedents. 26 minutos sa nakaligad sa tak na alas 8 sa aga. Standby sa aton nga mga kabombo kay sa aton sini nga pagbalik
ang ginakakunyagan nyo nga Game 1 sa 2026 NBA Finals. Aton sining igadulong ang live update sa inyo pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 31 to June 6, 2026. Ang Hunyo 5 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love, ang igahatag sa tanan nga mga baton sang Holy Communion sa First Fridays, sa siyam ka consecutive months, ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, amo ang ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hunyo 5, 2026, magasugod alas 5:30 sa hapon. Many of your favorite old songs ang saliwat magarule sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo. Kaupo ng Retro Band sa concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 ng gabi sa Hunyo 6, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 7, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. We got Yakult for tulong protection. Only Yakult has 8 billion live LCS in every bottle that may reach the intestines alive to help get good gut health. Panalo ka tiyan. Saludo ang Pioneer Adhesive sa mga nagpapaginawa ng buhay natin. Ang laking ginhawa ng dulot nyo. Gumagaan ang buhay dahil sa inyo. Latero, tubero, panday, mekaniko, kantero, sampatero, karpintero, pintor, kaminero, relohero. Ang Pioneer bilib sa inyo. Ano mang trabaho, diskarte nyo'y pulido. Hanga at saludo ang lahat sa inyo. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo. Alam namin you do it right. Saludo ang Pioneer sa inyo. Ikaw at ako, tuloy-tuloy asenso. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo. Alam namin you do it right. Do it right. Tuloy nyo lang. Do it right. Isang pagpugay mula sa Pioneer Adhesives ang gumagawa ng Pioneer Epoxy.
limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kuning unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihabo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna sining alas 8. Welcome na sa NBA Finals 2026 Game number 1 sa tunga sa San Antonio Spurs kag New York Knicks. Sa aton sining mga kultura naton sining karon nga saksihan ang live updates direktamente karon sa home court sa San Antonio Spurs sa gihapon. Ini inyo alagad Bombo Chama Blanco Hover. Kag ini naman si Bombo Donny Digala. Good morning and sa liwat, Bombo Donny, updanay na naman kita sa paghatag sa aton sining mga kabombo sa live updates na natuloy karon sa 2026 NBA Finals sa San Antonio Spurs kag New York Knicks. Bombo Donny. Makahalawat-hawat kag makasaysayan man ini Bombo Cham kay 27 years in the making gani kuno ang ining liwat nga pag face off sa San Antonio Spurs kag New York Knicks. Twice pa lang nila ini nga pag-adubangay kay 1999. Una nila sini nga tubangay sa NBA Finals, pinaslaw sang first time nga nag-champion sadto ang San Antonio Spurs at the expense sang New York Knicks sa ila sini nga 1999 nga meeting ti subong sila liwat. Maatubangay after almost 30 years Bombo Cham sa 2026 naman niya nga NBA Finals. Sang una, sang nagatubangay sila Bombo Donny, ang iban lapsag pa subong mga profesional na. No? Ara na sa nagkalilain sining patagman iya sang profesyon sa aton sining mga kabombo that is why nga sa sining mga tinyon balantayan man kag tuig 1999 o 1999 amo pa ang pinakaulihiman nga pagsulod sa New York Knicks sa bahin iya sa NBA Finals. And Bombo Donny sa aton sinima kabombo, of course mahingkaw po naton sa aton sinikaron iyang paghatag sa inyo sa live updates si Coach Joseph Gion. Sige po na mahingkaw po naton driman sa aton sinikaron iyang pangalagad subong aga, no? Driman sa aton sinikaron yang live update sa NBA Finals 2026 Bombo Donny. By the way, Bombo Champ, sa sining hampang karon game 1 nila sa pustaan na ito sa Amerika, agaw ni ang San Antonio Spurs, although hindi maglayo gid ang ila sining betting odds, pero mas madamo iya nagapusta subong pabor sa San Antonio Spurs nga makuha nila ang game 1. Ti isa naguro dra sa nag-contribute man ang ining home court advantage
sa San Antonio Spurs kay first 2 games nila sining best of 7 series ang hiwaton sa home court sang San Antonio sa Texas. Alright, no, sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa nag-standby na sa Sinimantinyon. Check nato ang mga pre-game analysis with the Coach Joseph Gion. Coach Joseph, good morning. Sige po, welcome and once again, kaupon nimo si Bombo Donnie and Bombo Cham. Mayong aga sa tanan nga taga-palamati sa Bombo Radio, Bombo Donnie kag Bombo Cham. Ari naman kita liwat. June, it's NBA Finals time. Bala mo man pag NBA Finals, biskan way galantaw basketball, biskan babae galantaw. Diba? Tanan kita nakaantabay gid subong sa basketball ngani. Alright, Coach Joseph, anong imo sining mga ginakita prior pa man sa pagsugod sa game number 1? Sa bahay na bikaron sa San Antonio Spurs and New York Knicks. Agad nyo mangin exciting ang hampang subong sinigadlaw. So kantuan tang 2 main factors subong sa aton nga game 1. It's the momentum nga mayara ang San Antonio Spurs doing nagampang sila game 7 against the defending champion nga OKC Thunder. So they have 3 days rest. Kumbaga ara pa sila. Meanwhile ang New York Knicks naman asan rest. Well rested sila because 8 days break sila because swept nila ang ilang kontra sa Eastern Conference Finals, which is ang Cavaliers, Cleveland Cavaliers, led by James Harden. So duwa ina ka factor in each team. So kung kisa ako ikaw ang player, mas gusto mo nga tuloy-tuloy ang ampang mo para ang momentum mo ara, or ikaw naman tungod kay tigulang ka na or iba niya team, mas gusto niya naka-rest sila, well rested sila. So pero sa ginatanaw naton diri subong, bata pa ni, tama ka bata ning San Antonio Spurs. Kumbaga aragid sa peak ang lawas nila. Pero kung ako as a player, mas gusto ko nga tuloy-tuloy ang hampang. Tuloy-tuloy as a coach, tuloy-tuloy. Kaya wala ka mo nag-rest. So Rusty probably makita ta ina sa New York. Rusty, kumbaga flat start, pwede ta na makita sa ila. Meanwhile, makita ta naman dire sa San Antonio because of their home crowd, because of their win from the Oklahoma, excited ang tanan dito subong, very festive. Makita ta get the good start ni ang San Antonio. Amo nang mabudlay nga kinaharap sang New York. Knowing na it's gonna be battle between the 7'5" nga si Victor Wembanyama versus the 6'6" guard. Probably basta wala pa ganin 6'6", 6'4", but big body Bronson. Amo nang magahampang subong sa series naton. All right. Speaking sa height difference, makita naton Coach Joseph sa bahin karon iya sang big man sang San Antonio Spurs ining si Victor Wembanyama. At the same time though sa iyaman karon nakatutok ang spotlight bangod nga although temprano pa lang siya nakasulod sa liga, but nakasulod gilayon no sa bahin karon sa NBA Finals Coach Joseph. Yes, more tanga ginadayaw ang player, but on my part as a coach, but because of the system, because of the San Antonio Spurs system naging patupad ni the legendary coach Greg Popovich, biskan sila gambal sila mga players nila dun sa San Antonio, that they have that culture in San Antonio with the right pieces nga mayara sa ila, with the right pieces, with the right system, with the right players, they know nga magadaog sila. So Victor Wembanyama naswertihan gid nga ara siya sa namin nga sistema kag sa naming organization nga San Antonio Spurs. Palanta naman na San Antonio Spurs way back pa lang early 2000, Tim Duncan, Tony Parker, Manu Ginobili era na nga San Antonio Spurs. So now bag-o na naman nga lineup sang San Antonio Spurs with the same system. Makita tagyapon umaga ang galawan ni De'Aaron Fox kay Manu Ginobili, Stephen Castle kay Tony Parker, ang paano nila hampangon si Tim Duncan, makita mo kay Victor Wembanyama, but with a taller type of player. Kumbaga, ako
more ta nga dayawon ng player, pero mas gina-emphasize ko ang sistema nga may subong sa San Antonio Spurs. Pero hindi man naton na coach ma-discount ang record karon or ang mambal naton team play sa bahin iya sang New York Knicks kay ang ila sini nga kontra dito sa may Eastern Division do kasubong iya nga tuman lang kahapos sini sa ilang perdihon kagaduway sila nag-struggle or naminaton why sila iya nalawigan. Mas temprano sila nga naghulat sa kung sinong ila sini nga mangikusumpong sa NBA Finals sa Coach Joseph. Exactly, Bombo Jam. Balantaman nga 11-game winning streak ini ang New York. So muli nila nga perde, game 1 pa ata sa first round, and then dire-diretso na sila. Second round nila swept against 76ers, swept again sa Cleveland Cavaliers. So actually ang team nga ang New York, actually last year they're bound already They're bound already for going to the finals kung wala lang to sila na Haliburton na dumanta last year. So kumbaga ang team nga kumbaga intact ang team nga They have a lot of mga role player like OG Anunoby, na si Josh Hart, ang Mitchell nila, ang backup center nila, magabalik, actually mahampang man. That's amo ng mga extra body nila nga ihaboy dira kay Victor Wembanyama nga pero best player actually namin lang taon kay best player from the East, kay best player from the West. Kay si Bronson gidya, ang ara sa East. Kumbaga siya gidya from the clutch, everything. So siya gid gabuhat subong sa New York. So very contrasting because a center and a guard ang laban ta subong for this NBA Finals. Coach Joseph, isa sa mga makabignaton ti sidelines man sa sining match up sa tunga sang Spurs kag Knicks subong, especially para sa aton nga mga Filipinos ang pag-feature diri karon sang duha ka Filipino-American nga mga NBA players sa side sang New York Knicks. Ang miyembro sang Gilas Pilipinas National Squad team naton nga si Jordan Clarkson, kag sa piyak sa San Antonio Spurs ang Philam nga si Dylan Harper. Pero in terms ang ila sini nga nakita mo nga ano mangin kontribusyon nila sa tagsa-tagsa nila sini ka mga teams sa ano ini sila ka vital diri Coach Joseph? Actually, sa New York kita kay Jordan Clarkson, slowly nagiging nakabalik na liwat sa rotation si Jordan during the playoffs. Wala lang takabalo dahil advantage sila, tambakan sila. Why tabi nakita ang New York sa dikdikan nga on the long run of the series. Meanwhile, diri naman sa San Antonio, kung maglabot ka sa 7 game series, tanan na players mo from the bench, try mo huguton to keep them fresh on the next game. So, kumaga sa contribution alone, syempre mas dako ang iya dili ni Dylan Harper na sa San Antonio. Meanwhile, din naman sa New York kay Clarkson, kwan lang siya, kumbaga sparringly ginagamit siya. Pero well, as a Filipino, as a basketball loving country, knowing na may ara kita to representative sa NBA Finals, at kumbaga may ginakwanta, may ginaruta ang problema, both team. So wala paboran kung ano nga team. Pero it's a very exciting team. It's exciting, probably exciting series. Ang yatag sa aton kay very two contrasting nga NBA Finals sa Malantaw ta subong. Okay. Since ika-duwa ining beses nga maatubangay liwat sa NBA Finals ang New York Knicks kag ang San Antonio Spurs, ang first nilang meeting sang 1999 nga it so happen nga mo man tong first title win sang San Antonio Spurs. Daw may nakita ikaw diri nga daw similarity sa story sang 1999 nga championship abi kag subong nga 2026 sa rematch nila Coach Joseph. Okay, so last 1999, dumdumang ko na, grade 5 pa lang ako sa Colegio de San Jose, grade 5 or grade 6. Alang taon ka na, ang nagtatakgid sa ako is Larry Johnson, is ang small forward, Larry Johnson, kag si Alan Houston.
Okay, kung galantaw ko mo sa una sa NBA action ng huli nga nagpamuna si Alan Houston, it's because the number 8 seed first time nga nakabit sa number 1, and then the New York Knicks is the very first team na number 8 seed na nakalabot sa NBA Finals at what sa Cinderella story ato sang New York. Meanwhile at sa naman welcoming party para kay Team Duncan, and then kumbaga amo na to atang retiring na ni David Robinson So still ang hampang that way back 1999 sa bigs versus the guards. Ang mayara nga big man ang San Antonio, which is Robinson and Team Duncan. Ang mayara naman dito sa kabila sa piyak naman sa New York Knicks, it's between Latrell Sprewell, Alan Houston kag si Larry Johnson. So kumbaga amo mangyapon ng natabo subong, it's the guard which is the Jalen Brunson versus Victor Wembanyama. So same script. Hopefully kita mga Pilipino daan gusto ta sa mga underdog, which is New York. Hopefully after 53 years makakuha man kibalan taman ni si Wembanyama makakuha ni siya. Kung hindi niya man makuha this year, gaanta lang ni siya na basi next year or next year sa skill set kag sa sistema kag sa team nga mayara siya madugay pa na siya makakuha gina siya. Pero magbagong script for this 2026 nga NBA Finals. Although kun mahambal goro naton si Coach Joseph nga ang New York Knicks subong ang daw mas gutom siguro sa championship kay last nila sining NBA title 1973 pa, whereas ang San Antonio Spurs di daw recent na niya mga 2000s nga era naka-champion na niya sila, Coach Joseph. Yes, so ang tanawon naman dire ang fan base, kumbaga ang fan base. The fan base of San Antonio, they're used to it. They used to play in the finals. They used to win. They used to have the championship. Ang last nila championship is between kontra nila de LeBron James. Kung naman nyo, dapat nag-champion na sila way back 2013, pero na-rebound ni Chris Bosh, napasa niya kay Ray Allen nag-overtime. Nag-game 7 kita, nagdaog si LeBron. And then after 2014, amo na to, the revenge season nila, nagampang sila, naara pa to si Kawhi Leonard sa ila, Team Duncan, naara pa tong Big Three, Manu, Tony, so that's their last championship. Meanwhile, diri naman sa New York, 53 years in the making, so 26 years ang agwat nila since the last NBA Finals sila nga arat diri. So ang fan base, kumbaga, isa ka fan base nga used to it, nga normal sa ila, nga nagalabot sila in the NBA Finals. Kang isa na mga fan base, uhaw gid. Kumbaga for this type of a series, this type of a game. So minsan kung ikaw ang player, mas buhat mo na, dala mo na. Kumbaga Manny Pacquiao, kumbaga every time you step up in the ring, ang bilong country dala niya, di ba? So amo man ang New York subong, amo man ang New York bilog nga community nila, bala nyo man to sa New York there. Kumbaga they treat themselves as the capital of the basketball in the US because they have the Madison Square Garden. Then knowing nga sila sa NBA Finals subong. So mas kwan pagid na sa ila, may boost pagid na sa ila nga muna nga dalon sa New York subong ang second championship nila, knowing it's been 5 decades since na nagdaog sila sa NBA Finals. Alright, Coach Joseph, thank you so much. Balikan ka namon karon after sang first quarter. Thank you again. Thank you. Alright, there you have it, si Coach Joseph Aguion sa aton sining niya nga mga kabombo, no? Standby sa aton sining nga mga kauturan, diri man sa aton sining nga pagpangalagad. Kaya exciting na karon ang hampang bombo doni sa aton sining nga mga kabombo. No, diri sa bahin karon sa game number 1 sa dunga sa New York Knicks kag San Antonio Spurs, no? Sa aton sining nga mga kasimanwa, check naton ina sa din madugay diri man sa aton sining nga pagpangalagad ihatag naton sa inyo direktamente live. Kag subong man magatag kita sa dugang pagid nga mga updates sa diri man sa aton sining karon nga
pangalagad. Damo man karon niya bombo ni isang mga nagaguluwa sinimlang mga istorya sa likod sang nasambitan sining NBA Finals kay kuno sa 2003 nag-champion ang San Antonio? Ang San Antonio Spurs priso si si Senator Jingo Estrada. Pagka 2014 na priso man to si Senator Jingo Estrada. Champion man ang San Antonio Spurs. Isang dablag lang na priso si Senator Jingo Estrada. Anong silingon si Diman? 2026 ma-champion man ang San Antonio Spurs. Bantayan nato nila sa aton sini nga mga kabombo. Well, ang score sa karon sini matinion, no? Kadasig lang sa ginang panganay 12 City. 5 na kabansi sang New York Knicks dire sa aton sini nga mga kuturan sa ila sini nga first game do una pa lang imbukada pa lang bumudo ni do puro pamatsyag pa lang San Antonio Spurs pero tisamo sini nga mga panganay. Bigay lang anay nila sa New York kay total pangayaw man kamo di pagbigyan anay sa unang ginutlo ti kag papason karon mag later quarter sang hampanganay. Ibantayan nato nina kung ano ang mga major developments diri karon sa aton sino mga kabombo kay right now nag-time out diri ang San Antonio Spurs bangod man gani sa sining 5 points advantage sang New York Knicks sa first quarter sa aton sini karon nga mga kabombo, no? Standby kay balik-balikan naton sa limadugay ining hinampang diri man sa aton sining live updates sa NBA Finals 2026 sa tunga sang New York Knicks kag San Antonio Spurs sa aton sining karon nga mga kabombo. Ang oras naton 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 8 sa aton sining karon nga mga kabombo. Alright. Man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sang immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe ang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa,
ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kung brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tub-tub 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tub-tub 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Dako bala permi ang imo balayran sa kuryente bisan abi mo. Malaka man lang kamo nagagamit sang appliances? Basi may vampira sa inyo balay. Hindi ini vampira kaangay ni Dracula nga nagasuyop sang dugo. Ini amo ang vampire power. Madamo nga mga appliances kaangay sang gadgets, chargers, microwaves. Kagiban pa, ang nagakonsumo sa gihapon sang phantom energy bisan naka-off na apang nakasaksak pa. Gani siguro ha nga na-unplug ang appliances. Kung wala na ini ginagamit, magluwas nga likaw sa disgrasya, makinot pa sa bulsa. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabok ang mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inis sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente.
Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Checkiaron ini kung may taga. Oras Philippine Standard Time, 1 minuto na kaligad sa tak ng alas 9 Zaga. Pabalik 3 sa Bombohanay Big Time. Standby lang kamo sa aton sining mga kabombo kay balik-balikan naton karon ang aton sining pagdulong sa inyo sa aton sining live update sa nagapadayon na subong nga hampang sang San Antonio Spurs kag New York Knicks sa Game 1 sang Best of 7 series sa sining 2026 NBA Finals. I-check anay naton sa aton sining karon nga linya ang aton sining koneksyon sa bahin sang Department of Agriculture diri sa Western Visayas. Naga-service ni karon nga chief no sang F2C2 ACDD sang Department of Agriculture sa aton sining linya si Mr. Clark Melendres. Sir, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupod mo si Bombo Doni. Mayong aga, Bombo Doni, kag sa aton mga tagpalamati sang Bombo Radio. Yes. Sir Clark, ang Department of Agriculture sa karon na padayon ang pag-promote sang farm and fisheries clustering and consolidation program o kunining F2C2. Pwede mo mapatpat sa aton Sir Clark, ano ang mga objectives sang sining programa kag paano ginabuligan sang DA Region 6 ang mga farmers naton nga mag-organize sa mas mapag-on kag mas competitive nga mga clusters o kon mga consolidated farming groups? So, Bombo Doni, ang clustering kag consolidation hindi na siya dugay nga strategies ng Department of Agriculture, pero gin-institutionalize ng Department of Agriculture kay nakita nila namon sa DA ang importansya sang pag-cluster kag consolidate no sa aton mga individual farmers and smallholders farmers organization diri sa region kay sa entire Philippines. So nag-start ang aton farm and fisheries clustering and consolidation o kon F2C2 way back 2020 pa with the issuance of Admin Order number 27 and later on nag-issue ang Memorandum Circular 21 series of 2022 to really mainstream and i-promote kag suportahan ang clustering and consolidation sa pungsod, especially sa agriculture sector kay majority sa operations ng aton nga mga farmers fragmented o kon kanya-kanya sila, and we want them to operate as a whole, as a group, para ma-enhance naton ang ginatawag naton nga capacities nila, maka-enter sila sa market as a cluster or a legal organization, may it be an association or cooperative, and of course ma-attain natin ang economies of scale. When we say economies of scale, while nag-operate sila as a group, nag-reduce ang cost of production, no? And mas ma-enhance natin ang productivity kag profitability sa aton mga farmers. Ini nga mga farm groups sa Sir Clark, ano dapat specific sa isa ka grupo, isa lang ini ka produkto o kon diversified man ini ang mga miyembro sa kada farm group, Sir Clark? So may ara kita implementing guidelines when it comes to clustering and consolidation. So for example, sa rice, 100 hectares ang minimum nato, no. So amo nang nakita sang department nga mas pinaka-effective ug efficient nga number or ang consolidated area nga maging mas efficient ang aton nga mga farmers when it comes to operations as a cluster. Sa corn program naman, we have 75 hectares. For vegetables, we have 25 hectares, and for other crops, perennials kag mga growing trees, may kita 100 hectares na gina-require. So, but for other crops, may mga specialized, for example, organic crops, may mga special consideration man kita dira. And for example, ang aton nga mga ornamentals kag other crops nga outside sa major commodities naton, so gina-consider man naton as a special cluster. So, ginaistoryahan naton so example, isa ka area, integrated sila, pwede man naton isulod sa ila cluster development plan ang integration, but may ara lang sila ginatawag nga main or anchor commodity nga amo
amo nang tutukan as a main source of revenue stream sa ilang grupo or kagamo gina ang ilang banner commodity when it comes to clustering and consolidation, Bombodoni. Okay. So ano nga mga specific diri nga mga interventions kag support services ang gina-provide sa DA Region 6 sa sining mga farmer clusters and consolidated nga mga organizations kag paano ini makabulig sa pag-improve sang farm productivity, sa pag-improve sang production costs kag eventuality sa income sa aton sining nga mga farmers, Sir Clark? So ang aton nga F2C2 program, it works in complement sa existing na naton nga mga divisions kag banner program sa Department of Agriculture. So naga-serve siya nga bridge o kuntaytay no to fill in the gap in terms of the organizational development and capacity sa aton mga smallholder farmers and fisher folks. So tatlo ang main activity kids ng aton nga F2C2 program. Una dira ang capacity enhancement o paghatag sang training o kon extension work sa aton nga mga farmers group, associations or individual farmers nga gusto mag-cluster in close coordination with the Agricultural Training Institute and naton mga local government units. And with that capacity enhancement, ginatuduan naton sila to come up with their own cluster development plan o kon CDP nga sa diin amo ni siya magiging ilang directions, no, anong gusto nila malabot within 5 years, anong sarang natin mabulig sa Department of Agriculture kag mga partner agencies para ma-enhance pa ginang ilang nga involvement sa value chain, not just mere producers but as important key player from production, consolidation, marketing and distribution. Kag ginahatagan man natin sila sa market linkage, which is ginaubra namon in close coordination with our agribusiness and marketing assistance division dili sa DA, and amo nang aton nga ginaubra no to for them really to enter into the market kag ma-eliminate naton ang mga players nga himuon naton sila as a group or as a cluster or as a legitimate organization nga sarang sila nga maka-enter into direct market sa aton nga institutional buyers, sa aton mga direct consumers kag mga partners. Bumudoni. Okay. You mentioned kay na, sir, ang economies of scale, isa sa mga major goals ang clustering kag consolidation naton sa mga farmers, and para nga madugangan pagid ang ila sining access sa iban pagid sining mga opportunities. In this sense, paano nakabulig ang programa sa aton sining mga farmer groups sa pag-access abi nila sang mga moderno karon nga mga farm machineries, iban pa nga mga teknolohiya, hasta sa financing, post-harvest facilities, kag market opportunities sa Sir Clark? So amo to sa nahambal ko kagina no nga isa sa mga gintutukan gid sang F2C2 program ang capacity enhancement kag ang pagbuo sa aton mga clusters ang ginatawag naton nga CDP or Cluster Development Plan nga nagagiya sa ila no. So ina nga document ginabuludigan na sang nanarisari nga mga ahensya sa gobyerno within DA and outside DA, kay amo na siya magaserve nga leverage sa aton nga mga clusters no to access interventions nga need based o kon na-acknowledge kag kinahanglan nila to take off as an enterprise later on, kaya mo na aton ginatuyo nung hindi lang sila producers but later on they could also start their own business, maka-engage sila sa processing, sa consolidation and even marketing. So ang aton ginatutukan ang pag-push sa ila kag pag-support sa ila nga ma-enhance ang ila technical capacities, by that no maka-access sila sang tama nga mga interventions nga akma sa pangangailangan no kung need-based sa aton mga clusters. So with that no mahatag nato ng insakto, on time kag naga-swak gid nga interventions para magapadayon sila sa ilang operations, hindi lamang as mangungumas or as producers but also later on as agri-entrepreneurs. Bombodoni. Okay. Isa sa mga dako gid nga pagpanghangkad subong sa aton sining mga farmers Sir Clark, ining market access, kita naton sa iban nga mga lugar, damo nga mga produkto nila ga expire lang, ga kadunot lang, ginapanghaboy lang, kay ti hindi na makalabot sa market, kay ti layo na ang iban, hindi maubos, ti pwede tani nga maproseso into
other products pero hindi nila matigayon because why sila sa mga access na. So through sa sining F2C2 program naton paano naton mabuligan ang aton sining mga farmer groups nga hindi ini matabo sa ila kag masigurado gid nga basta may produkto sila may mabakal gid sang produkto nila, Sir Clark? So, Bombodoni, ang aton nga market-related services ginaubra naton in close coordination sa mga right agencies kaangay sang Agribusiness and Marketing Assistance Division, sang DA, Department of Science and Technology in terms of packaging and labeling, also with DTI, the Department of Trade and Industry and other related agencies, aton mga local government units, kay nagahugpong man kita as multi-sectoral agencies no nga mag-capacitate kay at the end of the day ang aton nga ginaserbisyuhan are still our local farmers. So may ara kita na nari-sari nga mga activities when it comes to market engagement and facilitation. So isa na dira mga business to business matchmaking or market linkaging in close coordination sa aton nga local government unit and AMAD. So ginahatagan naton sang opportunities ang aton mga production clusters no nga mag-engage sa aton mga institutional buyers para mabalaan nila ano mga specifications, anong requirements, sarang bala nila nga comply ang mga gina-require. Kung hindi sila qualified at the moment, ano mga improvements sa obrahon nila no. So we're also engaging them sa mga trade fairs and exhibits, sa aton mga processing, trainings, value addition, and labeling, and even permits and licenses. So ini nga mga nanalisari nga mga activities also contribute sa ila no nga mag-take off as an enterprise, and also ginatuduan naton sila sa ginatawag nga agro-enterprise clustering approach. Isa ini ka proseso para kag market-driven nga strategy para mag-produce ang aton mga farmers kung anong ginakinahanglan sa aton market when it comes to producing a specific commodity no. So mera kita standards na gina-follow, mera kita market research na gina-follow para swak ang production nila in terms of the demand and the volume required by the market, including other specifications and market requirements. So hindi man tanan mahatag sang Department of Agriculture, but somehow ginahatagan naton sila sang baby steps no na sooner or later magamit nila kung maging independent na sila as agriculture cooperative. Kaya mo na aton gina-eye or gina-view sa aton mga manghuma, sa aton mga clusters nga at the end of the day sila tani gid magiging key players sa aton agriculture value chain. Bombodoni. Oo, daw ginapasangkad ta pagali sini Sir ang paminsaron sa aton sini nga mga farmers kun sadto yati daw dra na sila na ang opsyon nila pag ani nila sa ilang produkto direkta na sa merkado. Kung may mabakal ti maayo man, kung way sang mabakal or mahina ang baklanay ti agwanta man sila, but with this nga mga programa naton gina-open up naton sa ilang madamo pa nga mga options sa kung paano nila ma-market ang ilang sini nga produkto, Sir Clark. Tama gid Bombodoni na. So sa aton nga pagplano o pag-formulate sa ilang cluster development plan, gina-analyze naton ang situation nila. So anong mga gaps, ano ang mga kakulangan, anong may ara na sila. Din kita pwede mag-complement kung anong mga gaps or intervention nga nakita naton nga kinahanglan nila sa pag-implement sa mga programa nga sa diin makita natin. For example, kulang sila sa mga post-harvest and drying facilities. Amo nang aton nga gina-propose sa ilang cluster development plan. Kag ginapangit sa F2C2 program kag partner office kag ang aton implementing office diri sa DA nga ma-provide ina para hindi bala maputol ang ginatawag nga value chain nga after production wala na sila activity. So ano matabo sa fresh produce. So with that ginapanulok naton nga makalabuot ang produkto sa aton mga farmers sa direct consumers or sa end consumers nato no. So kag sila na ang mga key players dira, not just mere producers sa aton agriculture value chain, because ang aton nga F2C2 program is also anchored on the agriculture value chain. Okay. So based sa aton nga eksperyensya diri sa Western Visayas, diri sa mga farmers nga nag-join ang miyembro na sang mga natukod ning mga cluster groups or mga farmer groups, ano ang mga na-observe naton diri nga pag-bag-o sini sa ila, Sir Clark? So since nag-start ang aton
implementation sa F2C2 program. So nalipay man kami nung damo sa farmers ang nag-take opportunity no to participate and cooperate with the Department of Agriculture to be important partner and key player when it comes to agriculture value chain and in the agriculture sector in general. So as of now, we already facilitated and assisted 165 farm clusters for the whole region, and it covers about 46,000 farmers ang ato na nga na-reach out, and covering about 32,243 hectares. It composed of various commodities from rice, from to corn, high value crops, perennials, and even livestock, livestock growers naton. So nakita naton ang improvement from producers, and we are also cooperating with existing farmers cooperative. Amo naman ni aton mga cooperatives na nga existing na nga naga-engage man sa agriculture enterprises or business or agriculture related enterprises. So sila nagaserbi naton nga mga partners or big brother para buligan ang mga smallholders naton nga mga Farmers Association maka-take off man. Kag may mga ara man kita Farmers Association nga really very persistent when it comes to developing and capacitating their group. Kag ginabuligan man naton sila sa pag buo o kung pagporma sang ila agriculture cooperative. Kag nalipay kita may mga associations na kita nga nag-transition from as an association, a non-stock non-profit organization, to a legal and legitimate organization to enter into agriculture business or enterprise in the form of agriculture cooperative. So ang aton nga Agriculture Cooperative Enterprise Development Division kag F2C2 program nakaupod ang aton mga banner programs and other divisions sa Department of Agriculture's bureaus and agencies. Naga-cluster man kami or nagabuligay man kami to capacitate our main clients, which are the farmers and fisher folks nga nagakinahanglan sa aton bulig capacitation sa government. Okay. So with this, may mga plano pa bala kita, sir? Paano naton ma-encourage ang iban pagin naton nga mga farmers and fisher folks nga hindi pa kabahin sang sining nga mga programa naton nga mag-join para maka-avail man sila sa sining mga lain-lain nga mga interventions nga makabuligid sa ilawan sa ara na sila, sir? Yes, Pomodoni, i-take ko man ini nga opportunity to encourage and invite other farmers nga hindi pa members ng F2C2 o kung existing na nga mga associations, agriculture cooperatives nga mag-participate sa ini nga kausa sa gobyerno to really capacitate and to make them a formal clusters maging legitimate and recognized F2C2 clusters. So sarang na sila makipag-angot sa amon office sa Department of Agriculture. Ara lang kami sa 3rd floor sa amon nga DA building sa Parola, or pwedeng man sila makipag-angot sa aton nga mga local government units sa ilang mga municipal agriculture office kung willing sila mag-participate. So simply naman ang aton nga gina-require sa ila of course kailangan naton sang intent o kung sila mismo willing gid mag-participate kay i-validate man naton kung kadtuan ang ilang area. Also kinahanglan naton ang master list sang grupo nila para mapatunayan naton nga may ara sila legal document to as proof nga na-comply nila ang basic requirements when it comes to production area. So mo tanang bahagi na pag rice ang commodities 100 hectares, pag corn 75, pag high value vegetables 25, and perennial crops about 100 hectares. So kag ang aton nga grupo maga-validate sa ila, magakato sa ila. So willing gid and open arms gid ang aton nga Department of Agriculture sa aton mga individual farmers and existing associations and organizations nga mag-participate sa aton farm and fisheries clustering and consolidation program. Okay. With this, sa imo sining nga tiyempo sa Bombo Radio Iloilo, Mr. Clark Melendres. Sir, thank you gid sa imo kag mayong aga. Madamo gid nga salamat kag mayong aga sa aton mga tagpalamati. Okay, there you have it. Si Mr. Clark Melendres, ang chief sang F2C2 diri sa Department of Agriculture sa Western Visayas. 20 minutos na nagalikan sa atak ng alas 9 sa aga standby kay magabalik kita sa dugang pasining nga mga balita kag informasyon kag updates man karon sa nagapadayon nga 2026 NBA Finals Game 1 sa tunga sang San Antonio Spurs kag New York Knicks. Balikan tara pagkatapos lang sa mga pahanumdo. We got ya goal!
Colt for tulong protection. Only a Colt has 8 billion live LCS in every bottle that may reach the intestines alive to help get good gut health. Panalo ka dyan! Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente, agod ma-expand ang mga outlet sa imo balayo opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors, sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente, bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Paano ba lang makaligaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Kung mahimo pa lang, i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Kung nagabiyahe, dalang salakyan, planuhi ang ruta, kag tingbo ng mga malipot nga ruta, kag isahon na lang, agod makakinot sa gatong. Sa Bombo Rancho, Iloilo, Philippine Standard Time, 23 minutos sa nakaligad sa takna sining alas 9. Itapos-tapos na lang aton sining mga obligasyon, area na tayo yun, ani mo po doon Sige, na ni Karon. Ara na kita sa quarter number 2, second quarter, sa tunga sa San Antonio Spurs, kag New York Knicks, sa bansi, diri ang San Antonio Spurs ang 8 mga puntos sa Bombo doon 8 ka puntos. Oo. 27 ng San Antonio Spurs, 19 ang New York Knicks. 19 ang New York Knicks. Ari na sa aton sining mga kasimanwa gulpiada lang nagabaylo ang sitwasyon kung kagay na abanse ang New York Knicks subong abanse na diri iya ang San Antonio Spurs. Ginapakita diri karon ang attempt nga ikabuon ni Victor Wembanyama si Karl Anthony Towns pero nalabot ang iya sining aguya. Pwerte nga lampos kay Karl Anthony Towns. Haplak gid kayaon. Coach challenge. Ang coach nag-challenge ang personal foul nga call, no? Sa aton sining mga kabumbo tingin na lang taw di karon kung bala mayara sang or valid ang pag-challenge sa coach angot sa foul ni Victor Wembanyama sa kay Karl Anthony Towns. Ara na, balik na ang coach, marender sa iya sining verdict. Kung hindi na mag-agree ang New York Knicks, madalagan pa ni sila sa Supreme Court. Pabuto-butuhan ta. Total, sobra man sila 24 da. No? Ati bastante ang korom. may korom. Gasolubra, ganun mo kay pilang players? 5-5? 5-5, pulo. Ay, kulang yapon. Di may ara pa sa bench? May ara pa sa bench. So, pero ara sa court, 23 lang. 5 ka players sa magtimbang sining nga team, pulo. 3 ka referee. 13 lang. Oh. Kurom yapon. Ang 13 diri sa Senate, kurom na ni. Arin,
Pabati tabi mo Chris, mga sarang pabati to si ref. Has been overturned. Offensive foul, number 32. Offensive foul. Si Carl Anthony Towns batok sa kay Victor Wembanyama. Si Carl Anthony Towns pa ang ginatawgan sang foul sa aton sini nga mga kabombo. Ti do hindi pala non nga do paryota nga do ara sa Spurs karon na bombo do ni kay naka-gray kita kadua, no? Kag do may ang lain-lain magaling ang bayo sa mga fans to sang sang San Antonio Spurs may may naka-pink. Pink, iban sini may naka-green. Green, may orange man. Ginapangita ko ang mga nakaputi. Ang mga Madre, Bombo Champ. Ara na sa skilled group kasi na lain man nila sini nga bayo mo na di sila kitaon. Hindi disbulado, no? Ari na. Balik na kita karon sa hampang sa sini Matinion sa aton sini nga mga kabombo, no? Standby Ari na kay ginwa higali ni Carl Anthony Towns. Ang kamot ni Victor Wembanyama mo to nga na outbalance siya, no? Sa aton sini mga kabombo, Scott Foster, James Capers, Sean Wright kag Sak Zarba muning mga officials. Ari na sa sini Matinion, nagadala karon sang bola ang San Antonio Spurs pero may foul nga ginatawag diri sa aton sini makuturan. Ari na si Stephon Castle sa sini Matinion. Pasa kay Cornet. Balik sa kay Dylan Harper. Nag-penetrate. Harper! Nag-fake. Ginpilit. Gingwa na sa agwa. Castle sa Simatinion. Nag-penetrate pero nga may foul. Nga ginatawag diri sa aton sining mga kuturan. Against Josh Hart. Ang duwa ka may mga dugo nga Pinoy ara subong sa hardcourt bombo doni, no? Si Duwa man sila gabantayan ay. Jordan Clarkson. Kag si Dylan Harper. Ari na. Balik karon kay Dylan Harper bola. Ginhatag niya kay sa nagtira. Wala nagsulod. Rebound New York Knicks. Josh Hart karon nagadala sang bola sa may wala. Josh Hart nag-drive sa may painted area. Tumira na follow pa. Alley-oop play. Ni Mitchell Robinson. 4-2. Plus a foul, Bobodoni. May opportunity nga ma-tie ang score karon. Nalagas. 31-30 na ang score. Abansi sang isa ang San Antonio Spurs. Pero may tsansa ang New York Knicks karon nga mapatas ang hampang with this free throw opportunity nga ginahatag sa karon sa kay Mitchell Robinson. Ginpreparar, tiniraway, sumulod. Rebound, Spurs! Sa Simatinion, si De'Aaron Fox ang nagadala sa nga bola. Ginapasa kay Dylan Harper. Harper to Vassell. Balik sa kay Bryant. Bryant, mga biyan, hindi niya si Kobe, kundi si Carter Bryant ini. Amo ining rookie kag balantayan man. Pag-uni kay kombinasyon ni Vince Carter kag ni Kobe Bryant. Carter Bryant. Amo ni siyang inakigan ni Coach Mitch Johnson sa nga nagligan sini nilang hampang. Pero ti ginululuhan nanto sa ni Wimby niya hindi ka magsungkod, no? Mapal na sa tani resignation mo. Masubmit na sa tani isang bond paper. Sininggitan sa mo. Bond paper. Ti daw mamo man sa Senado. Hindi sa mga musta. Pero ginululuhan sa ni Wimby na nga musta man sa bombo doni. No? Sa aton sining mga kabombo, nagpa-wise subong si Carl Anthony Towns and Wembanyama. Na sulod ni Carter Bryant ang last free throw niya. 32. Score ang San Antonio, 30 ang New York Knicks. Saban sinuwa ang San Antonio Spurs. Bola karon sang Knicks. Clarkson! Tumira sa 3. Why? Sumunod! Rebound, Dylan Harper. Harper ginpasa kay De'Aaron Fox. Fox karon nagadali-dali sa Simatinion. Fox ginatrasan. Balik sa kay Harper. Harper ginalantaw. Ginabantay ni Bronson. Balik sa kay De'Aaron Fox. Aaron Fox step back 3. No good! Natip ang bola. Balik kay Harper. Gibalik kay De'Aaron Fox.
Fox na penetrate, short jumper, no good. Rebound karon ni Robinson to Bronson. Bronson nag-drive, nag-layup, why sumulod, but na-follow up ni Bronson, why man gyapon sumulod kanugod. Rebound ni Dylan Harper. Harper ginpasa kay Vassell. Vassell nakita si Aaron. Tawhay, Aaron tawhay. Fox ay dalong katawhay sang pasa. What a pass by Devin Vassell. Bola karon. 32-34 or New York- 30-34. Bola sang New York Knicks sa Bronson to Robinson. Balik sa kay Bronson. Bronson sa karon naga-dribble sang bola. Bronson naga-time sini nga mag-drive, nagatira, layup, sulod. Oy! Oy! Ano to? Doon natin palo si Bronson. Why Pinawari, na nakamahon Dylan Harper si nakabalik sa Bronson? Vassell for 3. Goal! What a shot by Devin Vassell, mga biyan. Sa aton sino makabumbo samtang nga nagareklamo si Jalen Bronson sinya foul to rep. Lantawan ka ikang ako rin po. Pinabayan mo lang iya. No? Grabe oh. Sumakay pa sila nga duwaw si Cornet kag si Vassell oh. Sos Maria kagusip. Uy, jutayan lang sos Maria Natapakan sa. O pailayo lang dapat taway isang may kung ano man matabo sa mga players ni para nga exciting ang hampang kay isa man sa mga scorer ining si Jalen Bronson sang New York Knicks. Daw siya giniman yung isa sa mga nagahakwat na bumbudo ni sa New York Knicks mo. Forsado ni sa mo. Sang una ni ang nag-intern ni siya sa Iloilo International Airport. O, Bagger. Pangtugpo eroplano. Doborado. Awa nga nagpersado siya. Bumuno ni. So 37-32 Bansel Limadere ang San Antonio Spurs sa karon sini matinon samtang nagtawag sang timeout si coach Mike Brown. May masobra 5 minutes pa nabilin sa second quarter, Bombo Champ. Do tayo lang kung tani kay na patas ang score. Nag-abansi na lang sang 1 point. Half shot. Half shot ko nang kilala. Half shot na tanito. Galing way sumulod ang bonus sa free throw ni Mitchell Robinson. Dasig lang na extend liwat ang abanse sa 5 naman sa San Antonio Spurs. Kag si Coach Mike Brown bala bombo doon sa New York Knicks. Naghalin man ni siya sa una sa Los Angeles Lakers. Kagi man ni siya sa Cleveland Cavaliers. Nakagi man ni siya kunya ko magsala sa Sacramento Kings. No, pero gin fire out ni siya. Ti karon nagkanto ni siya sa New York Knicks. Tiyari na niya sa NBA Finals ang New York Knicks. Sa aton sining mga kabumbo. Muna blambal nila nga everything happens for a reason. Kung may gamay man kung may nagsirado kung nga isang kapuertahan, may mabukas man ang another nga puertahan. No? So sa nagapayag nga majority 13, subong 12 na lang, hindi mo magkabalaka. Kaya kung may nagsirado man nga ganaan, may mabukas naman ina mong budo ni. In fact, duwa na subong gani kaganhaan eh. Ang isa to panindugan nga kami gyapon. Ti ang pihak nga panindugan man hindi kami na. Ti kundi duwa sila. Duwa sila ang balantayan pagit sina diri karon sa aton sini mga kabumbo kung madayon gid man ang una nga gin schedule nga Blue Ribbon Committee hearing. Sang Cayetano Black. Sa Cayetano Black si sis niya to Pia. Ang chairperson. Ang vice chairman si Rodante Marcolita nga nagpabutyang niya kagapon. Huwag kayong kukurap. Abi ko ang ginamin niya to nga hindi ka mo mangurakot mo. Huwag kayong kukurap. Tiyanon mo kayo namisok sila. Pag pamisok nila, may... Why nang upon nila? Why nang upon nila kay isa kag may Senate President pro tempore nga bago. Alright, taray, balik kita sa hampang sa Simatinong bola sa New York Knicks. Jordan Clarkson sa karon nag-inbound. Clarkson to Bronson. Bronson sa karon. Ginalagas ang defender sang Spurs. Bronson sa karon nag-dribble. Hindi pagbalotson, pero nakalusot sa may painted area. Tumira, left-handed layup, point sumulod, but na follow up karon sang teammate sulod. Ani na, Dylan Harper karon nagadala sang bola sa Sinimatinyon. Harper mga biyan, nag-orchestrate sang play. May mga screen sa dalom, nagwa si may foul, offensive foul
illegal screening to offensive foul ang gitawag batok sa kay Devin Vassell, no? Or Vassell, no? Vassell, dapat V ni siya bumbudo ni Vassell. Okay, kung mag-Vassell karon ti Vassell Valdez na. Oh. Bula karon sang New York Knicks. Jalen Bronson sa karon. Dako nagabantay sa iya, pero naglusot sa gyapon sa may 3-point area. Bronson nagadibol sa gyapon, ginadot-dot ang kontra, nag-layup sulod. Maria kang gusip nga move ni Jalen Bronson. Tang tatlong kabantay, siyempre hindi kasarang. Lusot gyapon. Ari na, Carter Bryant to Cornet. Cornet sa Simatino nagapangita sa pasahan. Cornet ginahatag kay De'Aaron Fox. Fox sa Simatino nagpenetrate pero ginalangalangan. Nagpundo, naghesitate. Fox karon. Fox nagtira, fadeaway jumper! No Why good! sumulod? Rebound New York. Rebound New York Knicks. Si Robinson to Jalen Bronson. Bronson sa karon nag-dribble sang bola. Pinasa sa kay Bridges to Clarkson. Natumba si Clarkson. Pero na-recover ang bola. Balik sa kay Jalen Bronson. New York Knicks sa gyapon in position. Bronson naglusot naman, nag-layup naman, sulod naman. Kag this time abansi na ang New York Knicks sang half shot. Amo lang to, amo. Ari na. 37. Hambal ni Dylan Harper, no? I'll do it on my own. Sos Maria kagusip, hambal siya nagakatulog ang mga kaupdanan ko. Dala na yung mula, kaya ako na lang. Balik karon ang abanse sa San Antonio Spurs. Score 39 San Antonio, 38 New York. Bridges tumira sulod. Sulod naman. Balik naman ang abanse. 40-39. Abanse sang one shot. One point. Cross court. Pass to Carter Bryant for 3. No good. Why na sumunod? Rebound garon San Antonio. Robinson to Jalen Bronson. Karasig lang magbailuhan na isang abanse. Daw kunita lang sa Senado. Bronson sa... May foul. May foul mga biyan. Again, San Antonio. Naging papawayan na si Cornet. Sumunod si Wimby. Ari lang ila sining star player, superstar, and super tall. Grabe ni nga mga training nga ginagyan ni Wimby. Preparation for 2026 sa NBA Finals. Nag-uyat sang dumbbell sa idalom sang tawag siya ni Bumbudo ni swimming pool. Puwerte. Bola karon, New York Knicks. Aliyo pass! Kutani sa kay Robinson, pero lapaw ang pasa ni Bridges. Hambal ni Bridges niya. Abi ko no, mamo lang mo ko taas ni Wimby. Pasa ko layo. Kanugon. Turnover. Ari na bola karon sa San Antonio Spurs. Stephon Castle nagbalik na sa ball game. Castle mga biyan. Ginahulat si Wimby. Ginpasa karon sa kilid. Nagtira sa 3! Sulod! Mga biyan, 3 points for Keldon Johnson. 42-40. Aban sa San Antonio. 3 minutes and 10 seconds na nabilin sa sining second quarter. Bola karon, Jalen Bronson. May screen from Robinson. Bronson, tumira sa 3. Why sumunod? Rebound the Wimby pero why na nagatumbo. Ginpasa yan kay Dylan Harper. Harper karon nagadali-dali. Pero naghasiti. Balik kay Wimby. Wimby nagtira sa 3! Why man sumunod? Rebound si Clarkson. Jalen Bronson sa karon nagadala sang bola. Naga-dribble. Bronson nagatime sining maglusot. Tumira pero pinasa sa gwa. Sa kay Shamet karon tumira but sulod. Ari na, Wimby nagadali-dali. Wimby. Wimby gintira, ginpilit. Why na sulod? Win-winan ko guro, no? Lagyan. Ari na. Oy. Ari siya. Ari. Ara. Nagli. Sos Maria kagusip. Ang hirap palibong ko na aton. 42-43 sa Abanse ang New York Knicks. Isa. Wimby nagaginhawa sang dalom. Nagatira sang free throw. First attempt. Sulod! Hasta training sa China ni sa Shaolin Temple nagkanto nito si Wimby Bombo Dune. Puwerte. Mga Tai Chi to, ginpraktisan niya to. Pati dangaw-dangaw to sa Great Wall of China. Naka-practice nag-train ni si Wimby dito. Kabalo ka naman sa mga monks dito sa China. Grabe ni sila ka-disiplinado Bombo Dune.
no, bisan ano ni nga mga sinakitanay ni sa ila, Agwantahan nila. Agwanta nila, tapos samton ka lang nila nga, Buddha bless you. Alright. So, 2 free throws for Victor Wembanyama. 43-44 aban sinagaroon ng San Antonio Spurs. 2 minutes and 20 seconds na nabilin sa second quarter. Bola karon sang San Antonio. Nagadala sang bola. Tumira. Why sumunod ang tira sini sang New York Knicks. Na-rebound sang San Antonio. San Antonio. Oh, standby sa aton sining mga kasimanwa. Check naton diri karon sa aton sining pagpanglagad ang hinampang kanina. Balik na karon. Josh Hart na bumudo niyang dala sa bola. Josh Hart to Anunoby. Anunoby sa karon. Tumira. Why sumunod. Rebound Spurs. Ari na. Si Stephon Castle ang nagadala sa bola. Castle ginatag kay Wimby. Wimby karon. Gimbalik sa kay Shampini for 3. Sulod. Shampini. Gawla naman ng 3 mabiyan para kay Julian Shampini, 47-43. Bola karon. Ara sa New York Knicks, Alvarado. Alvarado naga-dribble. Gapangita mapasahan, pinasa sa kay Bridges or Mikal Bridges. Gapangita pasang mapasahan, ginapundo ang bola. Naga-dribble, naga-attempt ka mag-sulod, pinasa sa kay Alvarado, sagwa. Tumira sa 3, sulod man! 3 points for New York Knicks. Isa na lang karon ang abanse sa San Antonio Spurs sa close game sa aton sinimang kabombo. Pasa karon sa kilid. Shampini again for 3! Soloan! Yes! What a shot by Julian Shampini. Back-to-back 3 points, mga biyan. 46 sa New York's, 50 ang San Antonio. Kanugon ang pasa ni Karl Anthony Towns. Why masalo? Why masalo ni Alvarado? Oh. Turnover. Bali pa kay Sani ni Sani, no? Former speaker. Oh. Sani Alvarado sa Gin King sa una. Alvarez, galito. Grabe nga yung trash to kanay si Shampini kag si Alvarado bumbudo ni. Oh, sinya talag sa kalay yung ginapasahan ako pirmi. Bola ka nyo. Bola ka New York Knicks. Towns to Jalen Bronson. Naboyan ang bola. Pero nakuha pa. Bronson sa gyapon. Bronson nagadribble sa may 3-point area. Bronson sa karon. Gapanomdom kon malusot, kon natira. Pero may foul. May foul ngiging tawag. Away from the basketball. Free throw si Karl Anthony Towns. Si CC. Oh, ini suwani sa bumbudo ni mo sa iyang body language bla. Why naman na matter kung sa hardcourt ka mo? Oh, importante ang imo sining kasampaton sa basketball, ang imo sining hampang. Oh. First free throw attempt niya sumulod. Score karon San Antonio 50, New York Knicks 47. Abanse sang tatlo ang San Antonio with 57 seconds arbilin sa second quarter. Karl Anthony Towns, ginapreparar niya sining second free throw attempt. Tumira. Sulod! 2 for 2. Karl Anthony Towns. 48 New York, 50 San Antonio. Abanse duwang San Antonio. 55 segundos na nabilin. Stephon Castle nagadala sa bola. Nagdali-dali, nag-penetrate, pero nag-pull up jumper! No good. Rebound. Rebound Towns to Bronson. Bronson sa karon. Nagawan! Nagawan siya ni De'Aaron Fox. Oh, what does the Fox say? Hambal ni De'Aaron kay Jalen Bronson. Daw Fox gid ka antig ni Fox. Bola karon Karl Anthony Towns. Towns to Bridges. Balik sa kay Towns. Towns nagpenetrate, nagtira, why sumulod na follow up pa, pero rebound na San Antonio. 20 segundos. Ang San Antonio Spurs magakuha sa last shot sa first half or sa second quarter. Ginambalan si Wimby. Sinya pa na Tunoy. Yan kayo, saka ni gamay Stephon. Kay madrive ako. Pag-drive ko, bantay ka na. Kick out kay Shampini! Yes! Shampini for 3 mga biyan. Sa aton sinuwa kauturan. 55-48 end of first half or halftime na sa Simatinyon. Shampini karon mga biyan, why pasang may na-miss nga 3 points sa siningahampang kada pasa, kada kick out sa iya bumbudo ni Solod ang tira ni Julian Shampini. Si
Champagne. Si Champini karon na bumuchamp 5 out of 6 Uy, sa isa iya lang miss sining na. 3-point field goal. Ti makan mo sa 5 nga ni 15 na nga daan ang iya sining na contribute bumuchamp. So 7 ang abanse sang San Antonio Spurs against sa New York Knicks sa halftime sang sining game 1 sang NBA Finals. Amo ning ngambal sini nila bombodo ni blang nga do replika sang 2014 nga lineup sang Spurs. Magambal ka big man sadto Tim Duncan subong ara si Wembanyama. Kung maghambal ka naman nga shifty guard Tony Parker, tino ano nila ni? Do tawag si gani, tuo nila sa ila sini karon nga guard nga si Aaron Fox. Kung maghambal ka naman iyang lefty wingman, ara si Santo Anay, Manu Ginobili, subong si Dylan Harper ni. No, kung nagampal ka naman nga another wingman mo nga shooter, ara si Stephen Casol, kag ang ila sining triggerman Santo Anay si Danny Green. Subong si Julian Champini na. Sa ila sining box score subong bumuchampa top scorer diri sang San Antonio Spurs si Champini with 15 points. Si Victor Wembanyama, si Wemby may arasang 9 points. Si Casol may 6 points. Si Vassell may arasang 5 points. And si De'Aaron Fox may arasang 4 points. Ang shooting field goal karon ni Wemby bumuchount daw medyo malamig. 2 out of 8 no, sa 8 niya katira, 2 pagid lamang ang nakasulod. Daw si kwan lang gid, si Champini gid lang subong ang very accurate sa iya sining field goal shooting percentage sa bumuchount 5 out of 6. And bumbudo ni na plang lamigan subong si Wemby. Oo. Amo na nga daw ay sa gawa kaulang mayo. Basi way sa maka-meditate kay na pag umpisa sang hampang. Di naman sila halin kagabi man. Basi isang pakanto sila bala. Natalitihan sao. Kay ti may lapta-lapta nga nga pag-ulan mo hambal sang pag-asa. Basi na basa wala si Wemby, no? Sa sining lapta-lapta nga pag-ulan, basi na wisik-wisikan ambihan sa bla. O kung basi sa kwarto yato nga ambi, lampot gid siya. May tiyempo sila subong halftime, mamurungkot ana ni sa parang nga mabarubalhasan bala kag makagwa ang mga lamig-lamig ang hangin sa lawas niya bumucham. Pwede man siya kahigop sa baw Kung kwan para nga mainit-initan niya sulok-sulok bla. Let's say kung mabawi niya ni sa second half. Ang New York Knicks iya subong bumuchamp ginapangita pa nilang ila sining pulso. Sa why sila pulso? Ginapangita pa nilang ila sining pulso. Kagurul ba why sila pulso? Tanan gid sila bumuno ni why pulso? Ang may puro pulso lang sa ila subong si Jalen Bronson. May 11 points. Bisan si Bronson gani gakadula pa ya pulso bumucham kay 5 out of 15 siya sa iya sining field goal. 15 niya katira, 5 gid lang niya nagsulod. Kay ti sa pulo na dula iya sining pulso. Di na ti palo law ay ginaya to pa o may lang gali kina uli-uli ano. Tapos may mga dugo na to yung tuhod ni Jalen Bronson no. But kundi niya naging pang sagaid. Sa din siya nagkladasma man. Ang bulig-bulig sa ila bumucham pang ila sining bench mayong ila sining contributions kay sa starting lineup nila kay na aside kay Bronson, si Karl Anthony Towns may 8 points lang. Si Anunoby may 5 points lang. Si Mikal Bridges may 4 points lang and si Josh Hart 1 out of 3 sa iya sining field goal shooting. May ara lang sang 2 points pero from the bench daw mayong ila sining contribution. Si Shamet may 6 points, si Alvarado may 7 points with 3 out of 4 niya sining field goal shooting. So kung
daw pigado subong ang starting lineup sang sining New York Knicks sa pwede sila makaswitch anay sa ila sining second line na bumuchamp kay daw mayo yang ila sining contribution so far. Samahin sang bench players sang New York Knicks daw mong may isa sa mga dako man nga contribution sa sining mga tinion. Magluwas lang abis na siling muna kay Jalen Bronson nga mayara sang 11 puntos na. Si Karl Anthony Towns sa mayara sang 8. Sabahin naman niya sang Spurs ti Wembanyama Siyam kag De'Aaron Fox 4. Do medyo nag-struggle karon ang starting players sang tagsa sini ka team o mga go-to guys sini nila ang medyo nag-struggle sa first half sa ton sini karon niya nga mga kabombo, but nakita man nato ng contribution Champini naghatag sang boost in terms ng iya sining pagpaulan sang 3 points hasta iya nga magtakop pa ang second quarter. Sa piyak naman sini ka team Jalen Bronson sa gyapon ang nagapamersa kag ara man dira si Karl Anthony Towns kag bisan medyo nabrubudlayan sa penetration sa kay Wimby kita maging kalapad pero in terms of speed may ulo advantage gawa diri si Karl Anthony Towns sa batok sa kay Victor Wembanyama Bobodoni. Sa rebounding nila bumuchamp hindi man sila magbiyaay gid kay ang total rebound sa karon sang New York Knicks 27 ang iya sang San Antonio Spurs 26 and in terms of turnover daw medyo limited galing yung mga turnover dre sang San Antonio Spurs may ara lang sang 5 sila ka mga turnovers ang New York Knicks may 7 ka mga turnovers ti isama ni sa mga balantayan bumuchamp ang pag-commit nila sang mga turnovers kay pwede ginaya ma-convert into points sang opposing team kung maagaw nilang bula. Alright. Isa sa mga ginabantayan man nga mag-step up diri amo si Josh Hart apang medyo nag-struggle man ini siya karon sa bahay niya sang depensa sang San Antonio Spurs. Pero kung ang taon naton Jalen Bronson gani medyo malamig man ang iya sining pangabot sa first half. Madamo siya sang mga miss nga tira kag miss man sining mga pasa. That is why ngati naka-recover ang San Antonio Spurs sa abanse kagaina sa New York Knicks sa opening tip-off Bombodoni. So overall daw low scoring pa so far ang ining hampang ini ang mga starters sa both teams sa sining first half no sang game 1 sang NBA Finals tiga kuan pagoro ga pamatyaganay pa ang ining duwa ka mga teams daw ikapila daw ikaapat pa lang nila nga meeting ini sa 2025-2026 sining NBA season ang previous nila sining pag-atubangay during sang regular season bumuchamp. Dora kagini sila tubangay man Bombodoni sa NBA Cup. NBA Cup. Yes, naka-tubangay sila. Ti amo man ang isa sa mga lantawan karon sa mga posibilidades but lain gidya pag-abot na iya sa bahin karon sa finals. Lain ang finals sa pressure, lain pagidya ang atmosphere kung ikaw nagahampang na para iya sa sining most prestigious nga Larry O'Brien trophy. Bombodoni kagati siyempre bugal man sa tagsa sini ka team nga sa malawig sini nga tsimpo kilabi pa sa bahin sa New York Knicks 1999 pa ni sila yan nakasulod sa NBA Finals hamakon mo sa history subong nagkapanumbalik sila Bombodoni kaya hindi man nila basta-basta lang nga ihatag or hindi pag pangabudlayan gintudo ang nasambitan siniya nga kampyonato kag basta-basta nga daho lang sa San Antonio Spurs sa Bombodoni. Mga high profile ini nga mga team subong nagahampang Bombo Champ ang San Antonio nga daan ang Spurs ti kapital ni sa kuan sa Western Conference kumbaga ti powerhouse team sa Western Conference ining San Antonio ti sa Eastern Conference makan mong New York
daw one time nangin kwan ini pinakamahal nga franchise ang New York, considering ati na locate man sila sa estado sang New York kadaan sa Estados Unidos sang Amerika, ang balay sang tanyag nga Madison Square Garden or MSG. And this time ngati nakabalik sa MSG ang ining NBA Finals, ti dako nga bagay ni para sa mga New Yorkers man, Bumucham. Speaking sa mga high value nga mga players, no? Kada magpaliga sa ungka kag sa nga mga high value individual man tong mga naghalampang. Kung magbigas na basketball doon mga high value individual man to mga naghalampang. Ang mga scout nga daan sini Bumucham sa mga teams dra, kada mag-scout ya sila sang mga players, magkuha sila sa ibang nga lugar, ginapangita nila yung mga high value target. High sa basketball. Sa basketball nga. Hindi iya kaysa illegal sinigang. Ang mga street level, why no yung ginasapag mga street level, why na sila nagapili? Dra ginaya sila nagapili sa mga high value target. Sa mga street level, ang aton sining advice sa ila nga dapat mag-train pagid sila kag mag-practice. Para nga magsaka man sila from street level to high value level man sila mumbuno no? Para nga ti masiplatan man sila sa mga scout nila and then malakip ang ila sining pangalan sa listahan. Sa possible nga i-draft. Hindi yan kay sa listahan sa possible nga by bason. Ang isa pa Bumucham kun kay sabi sa mga sa mga scouting pagpili sa mga players, medyo may politika man mo. Ti dapat may mayo ka man nga koleksyon. So sa mga nag-aspire nga mangin high value nga mga players later on sa ungka kag din ganito sa nanga, dapat may koleksyon kamo sa sulod. Labi na gid kay Warden. Parang siyempre, kung hindi man sa kay Warden, kay stricto abi si Warden pupuno at least sa mga personnel. Sa mga personnel no? Parang from time to time makabulubidyo ko naman. Kagkuan nina. Kag tested and proven nina Bumucham maayo gid ako may connection gana kay tanan nga mga high value nga mga players nga na-interview naton, ginahambal gid nila nga pagpamangkot paano kamo nakasulod sa mo nga team. May connection kami sa sulod. Ti amo ginang dapat pumbudo no? For example, no? Ang kilala ta kung why sa nakapangita sa ibang nga koneksyon. Subong adlaw ti daw laban-laban gid, no? Kaya ang una nga koneksyon do ornada kita dito. Do na scam guro. Galing kita ibayla na kayo nahingagawa na nakapangita sa dugang another connection. Okay. Sige. Masiranda to anay bumbudoni kay sa Senate. Kaya nakibot man ko masulod ang nanay. Sino nga nanay masulod? Abi ko si Dok. Anay gali. Masulod anay ang Senado. Sige. Check na to. Koneksyon ta sa Senate, sa Simatinion. Senator Alan Peter Cayetano, may ginabasa? Ano kayang ginabasa yan yung bumudone? Basi, last will. Scriptures ko sige, may matianta. Biblia. Biblia. Okay, sige. Matianta, bubuklis liog ko. Section 2. The officers of the Senate shall be elected by a majority vote of all its members. All its members, 13 po ang kailangan. Should there be more than one candidate, etc. So, the legitimate Senate President pro tempore is Loren Legarda. Our Senate Secretary is Jose Luis Montales. Sabi po sa Section 4C, pwedeng magkaroon ng acting if in the event of resignation, hindi po ako nag-resign. In the event of removal, tinanong ko sa mga kapatid natin sa media kahapon, did they remove us yesterday? Do you need a vote of 13 to remove us? Am I dead? Death. I don't think I'm dead. Absolute incapacity of the president. Siguro naman po I'm in control of my faculties, physical and mental, emotional and spiritual. Ano po ang sabi ng Section 10? Ipalagay na po natin yung sinabi ni
na sunod-sunod ang kanilang manifesto pero kahapon tahimik silang lahat dahil alam nilang mali at hindi malturo sa kanilang mga estudyante. Sabihin nyo na po, sabihin nyo na tama yung kahapon. Ano sabi ng Section 10? The term of office of the President pro tempore, the Secretary and Sergeant at Arms, shall begin upon their election and shall end when their successors shall have been elected. Nahalal na po ba yung kapalit ko? Yung nag-press con po kanina, nahalal ba siya bilang Senate President? Hindi po. Siya mismo nagsabi, naghihintay pa sila ng 13. So, ladies and gentlemen, we will continue to function. Hindi po kami makapag-away, hindi po kami kapit-tuko, walang violence sa aming mga buto. Pero ipaglalaban namin Pilipino ang konstitusyon at ang katotohanan. So may I invite all senators to join us in this hearing and succeeding hearings. The credibility of the gentlemen in front of us will be tested. So dun sa nagsasabing hindi totoo ang kanilang sabi, pumunta na po kayo dito ngayon. Hihintayin namin kayo para pagkatapos nila magsalita, matesting natin, masubukan natin, ma-cross-examine natin. Then the Filipino people will know who is telling the truth. Thank you very much, Madam Chair. Let me just acknowledge the presence of Senator Dante Marcoleta, who is our subcommittee chair. I will acknowledge him. I am acknowledging him, but I'll turn over the floor to him in a minute. Senator Amy Marcos and Senator Robin Padilla. So, everyone, I have here my letter. This is signed. I signed on officially on June 2, but I informed him a week before that that as Blue Ribbon Chairman, as the chairman of the Blue Ribbon Committee, I designated Senator Marcoleta as the chairperson of the subcommittee authorized to conduct a motu proprio inquiry in aid of legislation on the Philippine underwater privilege speech of Senator Lacson, flooded gates of corruption, flooded gates of hell, etc., etc. Nandito po lahat yan sa sulat. And I will just read to you Section 20 of the Senate Rules of Procedure governing inquiries in aid of legislation, which provides Section 20, subcommittees, delegation of authority. The chairman of a committee may create subcommittees as may be deemed necessary for the purpose of performing any and all acts which committee as a whole is authorized to do and perform. Klaro po yun. Sayang lang ang time at ang energy ng tao na yung mga kasamahan mismo natin sa Senate ay nagbibigay po ng reason for people to doubt that this subcommittee is authorized to be formed. It is. So it's very clear in our rule. Hindi na to dinidebate kung gusto lang naman ng mga tao na maliwanag. So on that note, I will move to the side so Chairman Dante can take over. And then I will also be in a taxation hearing later. I will be able to stay for a while. Thank you. Na-turn over na ho kay Senator Dante Marcoleta yung pag-preside ng kanilang hearing ngayong oras ho na ito. Pasado alas 10 na, meron na ho tayong 3 minuto makalipas ang alas 10 ng umaga at nakatabay pa rin tayo dito sa mga kaganapan atin hong tutunghayan ang iba pang development ho dyan sapagkat ang kinakailangan na mag-preside dito yung itinoka kung sino man ang in charge sa naturang hearing, and at this point ay si Senator Dante Marcoleta mula sa direktiba ng chairperson ng Blue Ribbon Panel dun sa panig ni Senator Cayetano, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Atin na hong tutunghayan sapagkat nariyan na yung aakto bilang subcommittee chairperson para mag-preside dito sa hearing po na ito, mga kabombo at mga ka-Star Nation. And that's Senator Dante Marcoleta. I-check din ho natin, kanina ay namataan itong magkapatid na Cayetano, ariyan din si Senator Marcoleta, and yung iba pa. Bali 5 ang natukoy kanina, mga kabombo. Okay, so pakinggan at panoorin na po natin. Ex-soldiers ng ating bansa, yung iba pang mga katauhan na amin pong inimbita, ay hindi po nakikita ngayon. Ang kaso po, wala yan tayong mga staff namin sa Blue Ribbon Committee. Tatanungin ko sana kung naipadala lahat. Natatandaan ko po kasi sa kauna-una ang listahan po namin ay pinaimbita namin
ang former Speaker ng House of Representatives, Martin Romualdez, at yung dalawang katiwala niya sa kanyang bahay, yung mga executive assistants o personal assistants ni dating Congressman Saldico, at inimitahan ko rin ang ombudsman o yung kanyang representative. Natatandaan ko pa rin na naimbita ko rin ang secretary ng PWHO, ang kanyang representante sa umagang ito. Wala po sila. Ngayon, ang ibig sabihin nito ay mukhang ayaw nilang igalang ang patawag ng committee ito. Meron din po sana akong babasahing isang opening statement, ngunit nakita ko masyadong mahaba po ito. Sasabihin ko na lang, hindi ko po ulitin ang sinabi ng ating chairperson ng committee sapagkat totoo lahat ang kanyang sinabi. At lalong-lalo na hindi ko na po ulin ang sinabi ng ating kagalang-galang na pinuno ng Senado, Senate President Alan Cayetano. Ang gusto ko na lamang pong bigyan ng emphasis. Sa sinabi po kanina ni Chairperson Pia, ako po ganun din ang damdamin ko. Hindi naman namin pipilitan ang sarili namin na kami manguna sa Blue Ribbon Committee. Nagkataon po nung una ako po inahirang, dala po ng kulin, ay binalikat ko po yon. At sa aking pagkakaalam, ginanap ko po yung tungkulin ayon sa aking kakayahan at sa aking kaalaman. Kaya lang po ay nagtagal sapagkat iba po yung hirang na leader ng aming Senado at nagtalaga sila ng bagong chairman ng ating komite. Kaya pansamantala hindi na po ako naging chairman, ngunit ako'y naging miyembro pa rin. Ang problema lang, nung sila na po ang humawak ng chairmanship ng Blue Ribbon Committee, kayo pong nakakaalam at lahat po ng Pilipino na sumusubaybay sa pagdinig na ito, wala po silang ginawa para ituloy ang pagdig. Sila lamang po ang may kaalaman ng dahilan kung bakit ayaw nilang ituloy. Ayaw nilang ituloy, gusto pa nilang pagtakpan ang mga taong utak at mastermind ng pinakakarumal-dumal na pagnanakaw na salapi ng bayan sa kasaysayan ng Republika. Yung pong kasama naming 11, na ng 11 sa amin kahapon, wala mang isa sa kanila ang naglakas loob na magsabi, mga kasama, ituloy na natin ang pagdinig na ito. Naghihintay ang sambayang Pilipino. Hindi ba tayo nahihiya? Pera po nila ito. Ipaliwanag natin sinong kumuha, saan napunta, ano nang mangyayari ngayon. Meron po bang nagsalita sa kanila, isa man sa kanila, lalo na po yung madaldal sa kanila? Wala po. On record, kayo pong mga participant sa media, nakarami po sa inyo ay bayaran. Sasabihin ko na sa inyo ito. Meron po bang nagsalita sa kanila? Kayo pong members ng media, tinanong niyo po ba sila kung bakit nagpakatahimik sila? Halos 10 buong singkad hindi sila kumuha. Nung kami po ang nagkaisa para manguna uli sa Senado, ngunguna na Senate President Alan Cayetano. Hindi pa po kami nagtatagal. Gumawa na sila kaagad ng paraan para matigil kaagad ang pagdinig ito. Iisa lang po ang layunin. Iisa lang po ang layunin nila. Pigilin talaga at ibaon na sa limot ang tungkol
sa pangyayari ng flood control scandal. Wala na pong ibang isyong pinag-uusapan. Wala na po. Kailangan po mapagtapan, makalimutan, akala nila malilimutan ng taong bayan ang nangyari na iskandal sa kasaysayan ng ating bansa. Sino pong makakalimutan inyo? Ngayon po, nandito tayo ngayong umaga. Ang nagkusa lang na dumating dito ay yung mga taong merong pagmamahal sa kanilang bansa. Yung mga taong ang gusto nila malaman talaga kung sino dapat managot sa pangyayaring ito. Yung pong wala ngayon, para ko nang nakita, basahin po ninyo ang isang tala sa banal na kasulatan. Proverbs 28:1. Alam niyo kung ano nakasulat doon? Ang taong makasalanan, ang taong masama, umiiwas, nagtatago kahit walang habol. Ngunit yung taong tuwid, umuungal parang yun. Ito po ngayon ang ating kasaysayan ngayon. Makikita ninyo ngayon ang larawan ng pagdinig na ito. Nandito lamang yung taong gustong magmalasakit sa ating mamamayan. Nakaharap sa atin ngayon. Yung pong wala, ayaw na matanong dito. Pagkakataon na po ngayon kayong magigiting at matatapang na ex-soldiers nating bansa. Kami po, ako, lahat kami rito ay sumasaludo sa inyong katapang. Ang inyo po sasabihin ngayon ay magiging record na ng kasaysayan ng Senado at kasaysayan na rin ng ating bansa. Hindi naman nanatiling parang naratibo lamang na hindi na pinapansin ng media. Alam ko, binigyan nyo ng kopya ang opisina ng Ombudsman. Pero walang ginawa. Alam po ba ninyo na ang opisina ng Secretary ng DPWH ay nabigay ng isang referral report sa ating Ombudsman noong Nobyembre pa, 2025. Ilang buwan na kararaan. Baka isang taon na. O mag-iisang taon na. 26 pages na referral report para gawan ng complaint ang former Speaker Martin Romualdez. Noong October 2026 o noong April 2026, meron na pong complaint affidavit na ginawa ang Ombudsman laban kay former Speaker Martin Romualdez. Bakit wala pong naisasampa sa Sandigan Bayan? Nauna pa po yung kasama namin. Bakit nila pinipilit na dakpin si Senator Bato? Para sa ganun, madiretso na sa dihig. Para maagnas na yung bilang namin. Yan lang naman po ang punto nila. Makuha nila uli ang liderato hindi sa paraan at proseso na itinatadhana ng aming mga tuntunin. Kung hindi, importante sa kanila makuha nila ang liderato upang sa ganon maisagawa nila ang matagal na nilang layunin na talagang ibing na lamang ang issue ng flood control. Wala na pong iba. Huwag na kayong mag-isip ng iba. Napakarami kasing tao ang involved dito sa flood control ito. Ito ang multong ginawa nila, natatakot sila ngayon sa sarili nilang multo. Mga kababayan na nakikinig po sa pagdinig na ito, hindi po simpleng pagdinig itong araw na ito. Ang pagdinig na ito will define us kung saan pupunta ang ating bansa mula ngayon. Kaya importante po ito. Dahil wala po yung mga importanteng mga taong pinatawag natin na dun sana pasisimulan ng mga tanungan,
Kayo pong nandito ngayon, tatanungin na lang. Pagkakataon na ninyo, marerecord na ng formal ang sasabihin ninyo. Matatala ang formal. Mr. President, bago ako magsimula, meron ka bang gustong idagdag muna? Well, it's not too late. The Office of the Ombudsman, DPWH, DOJ, marami kami tanong. We need a impartial report, not a partial report. So sana pumunta sila. Mr. Chairman, dahil wala po ang ibang staff at ilang beses nung chairman ako ng Blue Ribbon ay hiningi ko kanila na i-administer yung oath. Maybe I can have the privilege now of returning the favor. Ako na administer ng oath sa ating mga bisita. Salamat po, Mr. President. Of course, you are in a better position to administer their oath. Magsitayo po kayong lahat. Taas natin ating kanang kamay. Do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in these proceedings? Thank you. For the record, Mr. Chairman, all of the resource persons seated around the tables here have taken their oath. Thank you, Mr. President. Mr. President, for your information, Attorney Rondain, lawyer for Saldico, is in the vicinity, but I received a notice that he is prevented from making his way into this hall. Sana po ay merong makapagkatulong sa kanya para makarating dito. Nasa baba yata. We ask some of our staff to see what's happening there and then kung kailangan namin sunduin, susunduin natin. Again, may I remind even our own employees, pag in-interrupt nyo or dinisturb or pipigilan nyo yung ating hearing, yan po ay criminal offense. At ang hindi pagpapasok sa aming source person ay kasama po yan sa paparusahan. Mr. President, Sir, meron dito sa likod, dito na lang po, para mas safe. Sasama na lang po kayo. Dito na po kayo. Samahan na lang. Attorney Baligod, kayo po yung una naming tatanungin dahil magkakaroon po ng pagbabago lang dahil nawala nga po yung at hindi dumating yung mga principal pong mga kasama ninyong respondents para umagang ito. Kayo po ba ang tumatayong abogado ng 18 ex-soldiers na nakaharap sa ating ngayon sa komite ito? Opo, Ginoong Senator Marcoleta. At maaari rin po ninyong tanungin ang bawat isa sa kanila kung kinukumpirma nila ang aking admission that I am standing as their lawyer. So, pwede pong yun nga po sila. yung gusto kong sabihin. Sa lahat pong mga ex-soldiers dito ngayon, kinukumpirma ba ninyo na si Attorney Baligod ang tumatayong abogado para inyo? Salamat po. Yes, ma'am. Mr. Chair, may susumbong lang po. Maraming nagte-text na sinusubaybayan ang ating hearing ngayon at ang nireklamo ay hindi lumalabas sa website, pinagbawalan daw. At yung iba naman sa ibang plataforma ng media, pinapatay ang coverage, putol-putol at choppy. Kung pwede lang po, hayaan natin na marinig ng sambayanan ang testimonya ng ating mga Marines. Salamat po sa inyong ulat, Madam Senator. Talaga pong gagawin nila ang lahat ng kanilang magagawa. Mr. Chair, I received information, it's not verified, that the Attorney Bantug, who is not the secretary, ay pinag-utos nga daw to, pati yung just the website or the Wi-Fi? Do we have Wi-Fi now in the... What about Wi-Fi? Yeah. So,
Again, no, kung sino in charge nung website, put it on. If not, kasama din po kayo sa nag-i-interrupt, nag-disturb nung proceeding because in the digital age, pag ang coverage ng hearing, you interfere with that, you know, that is part of stopping the public from knowing what is happening here. No? So, again, ayoko kayo maipit, pero hindi man siguro kayo maiipit by putting on live kung ano nangyayari to. That's a matter of record. Even our non-hearing events, halimbawa may art fair tayo dyan or may EDCOM report, ay pwedeng ilagay sa website natin. So there's no legal issue about broadcasting officially from the Senate. Madam, Senator Amy and Mr. Chair. Salamat po, Mr. President. Kaya po ng aming sinabi kanina, lahat po ay gagawin nila. Huwag lamang pong matuloy ang hearing na ito, lalong-lalo na po para marinig po ang sasabihin ng bawat isang ex-soldier na nandito ngayon. So aming ulitin na maaaring na-impluensya, na-confuse ang iba naming mga staff dito dahil sa ginawa nila. Akala po nila yung 12 pinangatwiran na nagsasite pa po sila ng jurisprudence, Abilion versus Cuenco. Kahit na po bar flanker, kahit hindi po pumasa sa bar, ay maiintindihan niya na hindi applicable yung mga sinasabi nila. Pati po yung sinasabi nila noong panahon ni Senate President Drilon, 12 lamang po ay okay na pong maging quorum. Alam po ninyo, isa lang po para maintindihan lahat po ng mga kababayan nating nakikinig. Ang doktrina po na in-establish ng Korte Suprema, kapag ilan sa amin ay wala sa Pilipinas, halimbawa po, kagaya ng panahon ng Abilino versus Cuenco, isa po sa senador ay wala sa ating bansa. Pagka po ang isang senador ay wala sa ating bansa, labas siya sa coercive jurisdiction po ng Senado. Kaya kung isa ay wala, 23 ang basis ng quorum. Kaya po noon, nangyari po yung 12. Sa panahon po ni Pangulo ng Senado, Senator Drilon, 4 po noon ang wala sa bansa sa iba't ibang kadahilanan. Kaya ang basis po ng quorum noon ay 20. Kaya kahit 11 lang sila, pwede ang quorum. Sa panahon po namin ngayon, ikinulong po nila si Senator Jinggoy. Pero si Senator Jinggoy po di nakakulong sa El Salvador, nandito po sa Pilipinas. Si Senator Bato, wala naman pong determination na nakalabas siya ng Pilipinas. Gusto lang nilang ilabas sa Pilipinas para malusaw nga po yung bilang namin. Yun lang po para pakatandaan ninyong mabuti. Lahat po ng sasabihin nila, ililinlangin kayo, ililigaw kayo. Nailigaw po yung ilan naming mga aliado rito. So, Attorney Baligod, kinonfirma ng mga nanditong mga dumalo na ikaw ay kanilang abogado. Tama bang assumption namin na ang pinagsamang sinumpang salaysay na una ninyong ginawa ay binigyan nyo ng kopya ang opisina ng Ombudsman? Tama po yun, Your Honor. On the same day that we had the pinagsamang sinumpang salaysay notarized, ay pumunta na po ako kay Office of the Ombudsman para isumite ito. Pwede po ba niyong saysay dito sa pulungan ito kung anong petsa ninyo binigyan ng kopya ang opisina ng Ombudsman? Nakalagay po dito na February 26 po, 2026. Sa mga ilang buwan po yun mula nung maibigay ninyo sa opisina ng Ombudsman? About 98 days today, Your Honor. 98 days is how many months? 3 months. Meron na po kayong tinanggap na komunikasyon mula sa opisina ng Ombudsman na ginamit niya ito, nag-react man lang siya kung anong gagawin niya, kung paano niya itatrato itong pinagsamsamang salaysay ng inyong mga kliyente? Sumulat po sa akin ang isang director ng Office of the Ombudsman, Records Division Chief, na sinasabi na yung pinagsamang sinumpaang salaysay ay dapat daw po isa-isa lamang, hindi pinagsama.
At noong gagawin na po namin yon ay nakatanggap naman kami ng subpoena galing sa National Bureau of Investigation na ayon sa kanilang subpoena ay inutusan sila ng Office of the Ombudsman to conduct an identity verification doon sa mga nakapirma doon. So nangyari po yon, pero nagkaroon kami ng konting tatanong sa NBI dahil ang delegated authority nila ay to conduct identity verification lamang, ngunit pinaghiwa-hiwalay po nila ito si 8 at nag-conduct po ng isang custodial investigation. At pinaalalahanan ko po ang mga investigador ng NBI na kung custodial investigation yan ay entitled ang bawat isa ng abogado. At nag-iisa po ako noon. Kaya ang sabi po nila, di bale, attorney, dahil ipapabasa muna namin sa iyo ang kanilang salaysay pagkatapos. Ngunit hindi po ginawa ng NBI yon at 6 po sa mga 18 ay pinilit nilang pumirma at doon sa nakapirma, 2 ang ginamit ng Office of the Ombudsman's Field Investigation Bureau doon sa kanilang factual investigation concerning former Speaker Martin Romualdez, Zaldico at saka si Atty. Raul Paras, no? At naglabas ng isang complaint ang opisina na yon ng Ombudsman laban doon sa nabanggit kong 3 at ginamit po nila yung salaysay na naibigay sa FBI, yung salaysay ni Ginoong Esquivel at saka ni Ginoong Navidad po. Di bang kulituhin nyo yung pangalan nung 2 sa 18 soldiers na ang kanilang salaysay ay ginamit na batayan sa pagsasampa ng kaso kay former Speaker Martin Romualdez, Salco at iba pa? Yung isa po ay si Christopher T. Esquivel at saka si Hil Navdad. Mr. Chairman. Yes, Mr. President. No, just as a lawyer, kumpanyero, and you as a practicing lawyer, no? Hindi ba mali yung procedure ganon? Kasi ang alam ko sa custodial investigation, the person under investigation has the right to choose his lawyer. At kailangan all throughout the custodial investigation, present yung lawyer niya. Hindi pwedeng sabihin ng piskal, ng police, ng NBI o nung sino man, papakita muna namin sa iyo. You're there to advise them all throughout that procedure. Tama po ba ako? Tama po yun, Senate President. Yun po ang sinabi ko. I cautioned the NBI investigator about that. And inadmit nila na alam din po nila yun dahil abogado rin sila. Kaya ako naman, para hindi nila masabing obstructionist po ako, ay pinayagan ko po sila interviewin isa muna at kasama ako sa pipirma. But with the condition na pag natapos nila, bago pumirma yung interviewee, ay... Thank you, Mr. Chairman. Pero Atty. Baligod, nung ibigay mo itong kopya sa kanila ang pinagsamang sinumpang salaysay, wala naman silang sinabi sa iyo na yung pinagsamang salaysay na yon sa kanyang kabuuan ay hindi nila sinabing walang kwenta, hindi nila sinabing walang saysay, na yung pinagsamang salaysay na yon sa kanyang kabuuan ay hindi nila sinabing walang kwenta, hindi nila sinabing walang saysay. Wala naman po silang sinabi as to the value of the affidavit. Kanya lang gusto nilang isa-isahin. At ipinaliwanag ko nga po na itong pinagsamang sinumpaang salaysay is a common practice when more than one witnesses know similar facts. Palagay ko po ay medyo nagkamali si Ombudsman doon dahil noong PDAF investigation nga po ay ganun talaga ang proseso. In fact, pwede silang mag-action sa isang anonymous na complaint So, ang proseso po talaga sana dyan ay
merong reklamo, pwede po nilang i-refer sa kanilang Field Investigation Bureau. I think there are 6 or 7 bureaus na makakandak po talaga ng ganon, question and answer, no? Bago gumawa sila ng isang salaysay. And I am proven right po with regard to that procedure dahil a few days ago, I received a letter from the Office of the Ombudsman na ganun yung gagawin ng proseso. Kaya sa June 11 po, nag-invite sila ng isa at pinapasamahan nila sa akin. Sa June 15, isa umaga, isa sa hapon at pinapasamahan din po nila. And tama po yung proseso na yon. Yung unang sinabi ng Ombudsman na proseso nila ay nagkamali po siya noon. Salamat po. Bago ko ituloy ang aking pagtatanong, let me acknowledge our colleague, Senator Loren Legarda. Thank you. Good morning, Mr. Chair, Mr. President. Thank you very much. Mr. Chair, may I just make a comment on the earlier statement of Senator Pia Cayetano, if I may? Mr. Chair, yes, you recognize me, right? Yes. I am not AI. I'm alive. And I'm present. Opo, ina-acknowledge ko po na hindi kayo AI dahil Oo. kilalang kilala. Umari ko po kayo, kaya alam ko Opo. po, kilala ko po kayo. Ako po'y nando bilang Senate President pro tempore at membro ng 24 men and women na Senado at ayon po nga sa sinabi ni Senator Pia Cayetano, so nandito po tayo sa ating pandinig kasi may nagtatanong kung nasaan, so hindi AI, buhay na buhay, sa awa po ng Diyos at hindi nag-resign at simple lang po kung merong 13 na boto na kakapagbigay at iba po ang iboboto, I would be more than willing to yield my position. Been there, done that. Just like 2022, sa President Mig Subiri, I was pro tempore and we were ousted by Senate President Chis Escudero and Senate pro tempore Jinggoy Estrada. I more than willingly gave my seat. So just to make it clear, never po tayo nagkakapit ko sa anumang posisyon. Pero dito po ko para ipakita na nandito po tayo at hindi pa po tayo nagre-resign sa ating posisyon. At yan naman ayon sa Rule 2, Section 2 ng Senado. Salamat po. Patuloy ang inyong hearing. Ako po'y makikinig sa ating mga bayani na nandito po ngayon. Salamat. Salamat po, Madam Senator. Attorney Baligod mo sa opisina ng Ombudsman. Pakibigay. For the record, the President, Attorney Baligod, comparing the document I handed him with the document that he furnished the Office of the Ombudsman. Mr. Chair, before I respond to your request, let me make a statement that salamat po sa tanong nyo na ito. Dahil alam ko po na may umiikot noon sa social media na claiming na yun yung affidavit ng 18 ng mga dating sundalo. At nakita ko na maraming mali, may mga dagdag, bawas, at yung maling affidavit po na yun ang ginamit ng ilang mga mambabatas sa kanilang reklamong libel a cyber libel sa amin. Ginamit po nila yung hindi notaryado, hindi pirmado, at may mga intercalations na affidavit po. Well, Attorney Baligod, Mr. President, and colleagues, is comparing the document. Let me acknowledge the presence of Attorney Rui Rondain, who voluntarily presented himself before this committee. You might be able to ask him questions later. If he so desires, he will be able to answer it. Thank you.
Mr. Chair, except for the pagination and the contents of a specific page, meron pong pagkakaiba, no? Like for example, in page 12, sa amin pong simite sa Office of the Ombudsman, page, sorry. Your Honor, I withdraw my initial statement and I confirm that these are the same. No? Pareho lang. Opo, hindi ko nakita kasi yung isang page kasi nakalimutan ko yung salamin sa sasakyan. Okay. Pero Thank you for confirming copy that I received is similar with the one that you submitted to the Office of the Ombudsman. Kasi po dahil wala pa naman kaming hawak na mga individual na maaaring ipagawa namin sa inyo. Attorney? para po hindi tayo magkalito po, bibigyan lang po namin kayo ng photocopy of what we submitted to the Ombudsman. Nag-prepare po kami ng kopya para sa inyo. Mga kabombo, nagpapatuloy itong pagdinig ng subcommittee ng Blue Ribbon Panel na pinamumunuan ni Senator Dante Marcoleta. Tumaharap itong 18 dating sundalo para magbigay ng kanilang testimonya. At sumasalang sa pagtatanong, itong si Attorney Levito Baligod. Attorney Baligod gave the chairman as well as my colleagues in the committee a copy of the pinagsamang salaysay of the 18 ex-soldiers. The copy that was submitted to the Office of the Ombudsman sometime in February 2026. Binasa ko ito, Attorney Baligod, at ang nagbigay sa akin ng malaking atensyon ay yung napakaraming deliveries ng mga maleta na nakalitrato pa dito sa inyong sinumpang salaysay. Initially, pwede ko bang malaman sa pamagitan ng pagtatangkamay ng mga nandito, mga ex-soldiers, sino-sino po nyo ang nakapag-deliver o nag-deliver ng mga mali-malitang salapi sa mga bahay o lugar na sinasabi nyo na pag-aari former Speaker Martin Romualdez? Pakita lang po ang kamay. For the record, Sir President, halos lahat po ay personal na nakakaalam na silang lahat ay nag-deliver ng mali-malitang pera sa bahay o sa mga lugar na pag-aari ni former Speaker Martin Romualdez. Salamat po. Mr. Chairman. Yes. Sorry to interrupt. Marami pong media sa labas ayaw papasukin. Makiusap ulit ako sa staff kung ako mismong bababa. Sa pagkaalam ko, may freedom of press pa naman at hindi nyo naman pipigilan. Nandito lahat ng ating mga kapatid sa media, nandito lahat ng camera. So, pagbigyan natin lahat ng stasyon at lahat ng outlets, may pabi, tingnan nyo kung sa gate daw, pinakita sa akin picture, ayaw papasukin. Nag-issue kasi po si Senator Win Gatchalian ng 10 o'clock, uwian na. Sabi nila gusto nila magtrabaho pero 10 o'clock gusto nila uwian na. So tutuloy natin to, Mr. President, Mr. Chairman, but sana nga po huling panawagan na to na lahat ng gustong mag-attend basta't maayos lang, payagan po nilang papasukin. Thank you, Mr. Chairman. Mr. Chair, may I recognize for a few seconds of preliminary statement before you start
asking questions directed to the 18 former soldiers? Yes, that is supposed to be the one we'll ask you to do because you need to identify them, their circumstances, kanino sila nagtrabaho at kung paano nagawa itong pinagsama-samang salaysay nito. Please proceed. Okay. Salamat po, Senator Marcoleta. Dagdagan ko na lang yung gusto sanang sabihin kanina, but it will take me a few 2 minutes lamang po. Dalawang reason kung bakit nandito kami ngayon sa harapan ninyo. Ang unang reason po ay lahat naman tayo, galit tayo sa magnanakaw, no? Hindi, ang unang reason pinatawag namin kayo rito. Opo. Para tumestigo kayo personal at marig ng buong sambayanang Pilipino ang sasabihin ninyo dahil palagay namin malaki ang may contribute ninyo sa ikalulus ng problema natin. Opo. Na ayaw pong lutasin nung naunang leadership ng Senado. Okay. Ang pangalawang rason na nandito kami ay dahil nga po sa inyong paanyaya bilang chair ng subcommittee ng Blue Ribbon Committee. Nakatagap din po kasi kami ng isang email kahapon galing sa allegedly sa opisina ni Senator Erwin Tulfo claiming to be the chair of the Blue Ribbon Committee. At kagabi po ay nag-usap kami and we decided to honor the invitation of the committee as chaired by Senator Cayetano and as chaired by you as the chair of the subcommittee. Dahil po sabi nga ninyo kanina ay mali yung proseso kahapon at kanina lang po namin nalaman talaga na yung pagnanakaw pala ay habit forming. Dati ay nagnanakaw lang sila ng pera sa kaban ng bayan. Ngayon o kahapon ay meron ding nagnakaw ng kapangyarihan. At kanina lamang po pagpasok namin ay gusto rin nilang nakawin ang katotohanan at pagtakpan ang katotohanan sa ating mga kababayan tungkol sa pagnanakaw na ito. Kaya sabi ko nga habit forming pala ang pagnanakaw. Ito pong affidavit nito ay isinagawa ng mga sundalo pagkatapos ng ilang meeting, no? Kailangan ko po silang tanungin sa kanilang mga nalalaman. At yung nandito po sa kanilang pinagsamang sinumpaang salaysay ay parang bintana lamang po kung ano ang nalalaman nila. Marami pa po silang alam na hindi namin inilagay dito at sinadya ko po na hindi ilahad-lahat because I just wanted concerned agencies of government to look to their allegations. Parang imbitasyon lamang. At gusto naming sa isang formal na investigasyon sana ilalabas ang lahat po. Marami pong wala dito at halimbawa nga po, pardon me if I touch the sensitivities of some. Especially nandito po ang isang ginagalang nating babae na miyembro ng Senado na ito. Pero halimbawa po, personal na witness ng mga sundalong ito, isang miyembro ng ating Senado ay engaged sa human trafficking, namimili siya ng babae at ipinapakpan ng mga sundalo sa kwarto na nandun yung kasamahan po ninyo. Attorney, sorry ha. Ang problema kasi karamihan ng Senado, lalaki. So pag hindi mo sinabing pangalan, baka hindi kami makauwi buhay sa mga asawa namin. So banggitin mo na sino. Basta masasabi ko po na wala dito. Okay. No? And in due time po okay, in due time, basta't may personal knowledge ha, basta't hindi marites, go ahead. Pero as much as possible, Mr. Chairman, yun ang request ko. Wala tayong sasabihin na hindi personal knowledge. Pangalawa, pag sinabi ng meron ganito sino, para mapagtanggol niya sarili niya. Inuna lamang po kasi namin itong pagnanakaw, no? Pero yung ibang mga krimen na nalaman namin, ay sabi ko nga, in due time, dahil nakita po namin na ang sitwasyon ng ating bansa ngayon ay delikado pag ikaw ay magbunyag ng isang katotohanan. The executive now has control practically of Congress. And sorry to interrupt, Sir President, Mr. Chairman, I'll take a leave. Ayaw papasukin pa rin yung ibang media, bababain ko na lang muna. Yes, apropos of that, Senate President Alan, please, nahack po yung website yata ni Chairman Marcoleta at
hindi na lumalabas. May lumalabas na nagda-drums na hack po yung kay Yung Senator Facebook. Marcoleta. Yes. At hindi siya makapag-livestream. May taong nagda-drums, yun na lang ang lumalabas. Nakakapagtaka. Ikalawa, bago kayo umalis sa Senator President Alan at saka kay Chair Marcoleta, ibig ko lang tanungin, bakit po narito ang DILG Secretary John Vic Remulla? Pinagtatakahan ko po dahil ang pagkaalam ko, ang tanging security lamang sa atin ay ang OSAA. Sino ba ang nag-request? Kasi di ba kailangan magtimbre ang PNP, napakarami po nila. Yeah, well, Mr. Chair, we just assume regularity. But we'll find out. We'll find out. There was news kanina na ni-request siya to be here by Senator Win, but as we said, Senator Win has no authority. It is the Senate President who has authority over the corridors and premises of the Senate. Having said that, I assume good faith, but puntahan ko lang yung media kasi malapit na yung testimony ng ating mga kasama. Kaibigan po naman natin si Secretary John, subalit maraming nagtatanong kung local government unit o LGU na lamang Senate. Yun So for lang. the record, pinapapasok na rin. Thank you for that question, Madam Amy. I'll find out. I just have to take stock. Ilan sa ating mga empleyado ay susunod pa sa legitimate Senate President. Ilan gustong sundan yung nangyari kahapon. Thank you for that, Mr. Chairman. Sorry for that interruption. Ako, hindi ko na pinagtataka kung nawa nila dun sa aming Facebook page yun. Paulit-ulit ko pong sasabihin sa inyo, lahat po ay gagawin nila. Huwag lamang matuloy ang pagnig na ito at sa anumang paraan ay talagang gagawa sila dahil nga sa kanilang pagtatakip. Wala pong ibang isyong pagtatakpan. Kanina ko pa po inuulit-ulit ito. Dito lamang la interesado. Hindi sila interesado sa impeachment. Interesado sila dito sapagkat maraming dapat na mabulgar. Ngunit natatakot silang malaman ng buong sambayanan kung sino-sino sila. Yun, ganun po ka-importante ang pagnig na ito. Kaya huwag kayong magtaka. Attorney Baligod, huwag kang magtataka rin kung ang pagnanakaw ay napunta na sa iba't ibang bagay pa. Malalaman mo naman, ninakaw na nga yung karapatan namin sa nang magano rito. Akala nila siguro hindi kami papasok sa araw nito at maniniwala kami sa kanilang ginawa. Hindi po totoo lahat yon. Alam naman ninyo, kagaya sa ombudsman at saka kasama nila sa 11, sila ang promotor ng bend the law. Hindi ba? Nakalimutan nyo na ba yun? At sinang-ayunan nga yun ng pinuno ng ombudsman. Alam na ninyo ito. Kung sila mismo ang promotor ng bend the law, kaya nilang gawin lahat ito. Pero ulitin po namin, kahit sila po sana ang manguna dito sa pagdinig na ito, wala po kaming problema. Kung nagkakaisa lamang po kami sa kagustuhan ng mamamayan, napapanagutin po natin ang lahat nagkasa. Kahit sila po yung chairman, walang problema. Kaya lang ako na lang po ang nagsasabi sa kanila isa-isa na tulungan nyo ako, pagtulungan natin na maayos natin ang problemang ito dahil naghihintay ang taong bayan. Hindi po ba yun ang mabuting paraan? Bakit ayaw nilang masama? At ngayon, ginagawa nila lahat ang kaya nilang gawin. Huwag lang matuloy ang salita ng bawat isa sa inyo. Pero itutuloy po natin. Attorney Baligod, yung tinatanong ko sa iyo, establish mo kung paano, saan galing ang mga dakilang mga sundalong ito, paano nila nagawa ang sinumpang salaysay, kanino sila nagtrabaho at paano sila nagkaroon ng ganitong impormasyon para maglahad sila ngayon sa umagang ito sa harap ng komite. Salamat po, Senator Marcoleta. Halos ang buong bansa noon ay nanonood sa Senate Blue Ribbon Committee hearing na kung saan si retired Sergeant Orly Gutierrez ay nagbigay ng kanyang testimonya. At pati itong mga dati niyang kasamahan at ako ay nalaman namin kung ano ang naging trato sa kanya. At hanggang sa tuluyang nawala si Orly Gutesa. At sinubukan ko pong alamin kung ano talaga ang nangyari kay Sergeant Gutesa.
At salamat naman sa impormasyon ng ilang mga kaibigan natin sa Armed Forces of the Philippines na pagkwento kung ano ba talaga. So ako po ay nag-isip na totoo kaya ang sinasabi ni Sergeant Putesa, at doon po nagsimula na hanapin ko ang mga kasamahan niya. At meron akong kaibigan po na kaibigan niya yung dating pinakamataas sa security detail ni ding Congressman Saldico na si General Jeff Sodusta at saka si Colonel William Dominguez. At nakausap ko po si Colonel Dominguez. At pinaunlak naman niya ako na makausap ang 4 sa kanila. Pero pagkatapos po ng pag-uusap na yon, ay napansin ko na iba ang body language ni Colonel Dominguez at tayo pong mga litigator ay nakakabasa ng body language, no? Kaya noong nagpumunta sa comfort room ang isa sa kanila, ay sinundan ko at doon ko kinausap na kung may kailangan ka, kontakin mo ako, binigay ko yung number ko. At totoo nga po, no? After 3 days ay nakausap ko sila ulit at ipinakita sa akin yung text message ni Colonel Dominguez na dinidiscourage ang mga ito, nakausapin ulit ako. Mr. Chairman, may I ask, Attorney, active yan si Colonel? Retired na po sila. Retired na. Pati si General Sodusta. Yes, maybe we'll get the names later on, Mr. Chairman, at kung pwede, next hearing, imbitahin natin sila. As sinasabi parati ni Senator Lacson, sundan natin yung ebidensya. Diba? So as the names are mentioned, may I ask the Secretariat to take note and then maybe any member can manifest, Chairman, kung sino ang dapat maimbita later on. Thank you, Mr. Chairman. So nung kumontak po nga ang isa sa akin, ang sinabi niya ay dinidiscourage sila ni retired Colonel Dominguez, nakausapin ulit ako. Pero nararamdaman ko sa kanila. Di bali na yun, hindi sila na-discourage. Ang totoo niyan, nakagawa sila ng pinagsamang salaysay at ito ay pinasasalamatan sa inyo ng buong sambayanan at naging matapang kayo para magsiwalat kayo sa nalalaman ninyo. Ang gusto ko lamang talagang tindigan ninyo, lahat ng sinabi nyo rito, lahat ng nakasulat dito, ay kaya ninyong tindigan at maaari pa kayong makagawa ng detalyadong pagsasalaysay kung kinakailangan. Sapagkat nabasa ko yung ibang bahagi nito, medyo may pagka-general ang approach. Katulad halimbawa, nung sinasabi nyo rito na may mga maleta ding naibigay sa mga miyembro ng media. Wala kayong binanggit dito pero inaasahan ko na ididetalya ninyo kung sino-sino ang nabigyan ng maleta sa panig ng ating mass media. Napakasama po kasi ang magiging resulta, lalong-lalo na kung totoo nga, sa pamagitan ninyo ngayon, i-establish natin talaga kung totoo lahat ito, saan naman kayo nakakita ng ang taong bayan na nagdidepende ng kanilang impormasyon, ng kanilang magpagdidesisyon sa nagaganap sa ating bansa, at maging sa labas ng bansa sa pamamagitan ng media. Kung ang halimbawa ang media ay nabayaran ng mali-malitang pera, paano nyo ngayon isisiwalat kung ano ang totoo? Hindi na magiging balanse. Kapwa na tayo ngayon malilinlang, kapwa na tayo ngayon maililigaw dahil ang media napaka-importante po ang kanyang partisipasyon sa ating lipunan. Kapag ang media ay sarado ang mata, iisa lamang naratibo ang kanilang binibigay sapagkat natatakpan ng malay-malitang salapi, hindi po maganda yung para sa ating bansa. Kaya inaasahan ko, Atty. Baligot, sa mga ganitong mga punto, ay makakapagdetalye kayo sa mga susunod nating pagdinig. Sa katotohanan nga po, Senator, Mr. Chair, ay nag-umpisa na kami na gawin ang individual affidavits nila. At merong isang aspeto dyan sa kanilang affidavit na
magkakaroon ng paglilinaw sa kanilang individual na affidavit dahil sa dami po kasi nila noon, hindi lang po 18 kasi ang in-interview ko po eh. Marami po sila, no? Meron pa diyan mga 19 po sa dami po ng information na pumasok sa akin. Di bali na yun, attorney. Ang importante rito yung kahandaan nila at yung kanilang kagustuhan na makapagdagdag pa ng detalye kung kinakailangan dahil may mga bahagi nga nitong pinagsamang salaysay na hindi po detalyado. Mr. Chairman. Opo. Mr. Chairman, 2 points lang. Katulad kanina, same comment sa media sa mga senador, no? Unfair naman sa kanila kung walang pangalan at unfair naman kung sasabihin natin marami, karamihan, lahat, konti. At hindi natin alam kung sinasabi mo yan ay cameraman, photographer, editor, or baka PR yan, hindi media, di ba? So let's be specific. But my second point is, you know, if I can guarantee your safety, and if I can guarantee you 3 or 4 hearings, we'll have all the time. But the reality is, no one can even guarantee my safety. I don't know what's going to happen after this hearing and the next few days, the next few months. I pray to God that you'll have more time to say everything. So as much detail as you can give today, habang malaya at habang pwede, please do at today. No? Thank you, Mr. Chairman. So pumunta na tayo doon sa puntong kanino ba kayo nagtrabaho? I'm addressing this question, Mr. President, to the 18 ex-soldiers. Sa nakarang 3 taon, kanino kayo naglingkod? Kay dating, Your Honor, good morning. Nagtrabaho po kami kay dating Congressman Elizalde Esco, Your Honor. Kayong lahat po ay nagtrabaho sa ano pong kaparaanan? Ano po ang mga function ninyo? Ano po ang inyong gawain? Anong obligasyon ninyo sa pagtatrabaho nyo kay dating Congressman Saldico? Nagtrabaho po kami bilang driver bodyguard at the same time basurero po, Your Honor. Pwedeng pa bago kayo magsalita, pakibanggit para ma-record po yung kumpleto ninyong pangalan at pagkakilanlan. Your Honor, ako po si Johnny Buduan po, Your Honor. Sige, pagpatuloy mo na. Ako po ay nakapagtrabaho kay dating Congressman Saldico 7 years and 1 month po, Your Honor. At yung pinakamatagal po sa amin is 9 years po. Kanina pong tinanong ko kayo kung sino-sino sa inyo ang nagdadala ng maletang pera na aking nabasa sa inyong pinagsama-samang salaysay. Halos kayong lahat ay nagtaas ng kamay. Pwede ko bang itanong sa inyo, dahil nabasa ko rito, dinescribe pa ninyo ang laman ng bawat maleta. Meron kayong sinabing maliit na maleta, meron kayong sinabing na medium na maleta, at isang large na maleta. Pwede ba niyong ulitin dito sa pagdinig? Gaano ba ang laman nung tinatawag niyong small? Yung small, Your Honor, is naglalaman po ng 20 to 25 million. Pesos? Pesos po, Your Honor. Yung medium? Yung medium po is 40 to 50. Then yung large po, 50 to 70 po. Paano nyo naman nagawang i-estimate? Paano nyo ano ba yung estimate sa Tagalog? Paano nyo natansya? Na between 20 to 25 o 40 to 42 or 50 to 60? Kasi po, Your Honor, every time po na nagkakarga po kami or nagbababa ng mga mali-malitang pera mula sa unit ni dating congressman, ay mayroon pong post-it po na nakalagay sa mismong maleta. Ilang beses naman kayong nagdadala ng maleta, kanino at kung saan? Mula po nung umupo na APRO si dating congressman, ay nagde-deliver po kami almost
3 times a week, mayroon po 4 times a week na nagde-deliver po kami sa mga iba't ibang opisyalis ng ating bansa, ay ng ating pamahalaan. Ilang taon naman inyong ginagawa ang pagde-deliver na ito? Mula po nung umupo na apro si dating Congressman Saldico, Your Honor. Anong taon yung dati siyang chairman ng APRO? Mula po nung 2022, Your Honor. Hanggang 2025? Yes po, Your Honor. 3 beses, isang linggo, ilang maleta naman bawat delivery? Hindi po bababa sa 20 maleta po, Your Honor, ang na-deliver. Bawat delivery? Yes po, Your Honor. So bawat delivery, 20 maleta, maliit, medium, at saka yung large. Halo-halo na, ganun ba? Opo, Your Honor. 3 beses, isang linggo, ilang maleta yun? Minsan po, sir, umaabot po ng 60 to 70, Your Honor. Mabuti ka pa, marunong ka sa arithmetic eh. Yung mga kasama namin dito, yung majority, hindi nila alam kung ano bilang. Ang alam nila, 12. 24 kami. Ang sabi nilang majority, 12. So, salamat sa iyo. Sino pang gustong para lang Mr. makonfirm Chairman, natin? before that, sabi mo nagde-deliver ka sa mga opisyal. Sino yung mga opisyal na yun? Magpangalan ka ng ilan o lahat ng naalala mo? Ang naalala ko, sir, si dating Speaker Martin Romualdez po. Meron po kaming video at saka mga pictures, Your Honor. Bukod kay dating speaker, sino pa? Na yung personal mo alam, hindi mga kasama mo, ikaw mismo. Saka kay, yung dinapo sa Ilocos. Kami po yung nagdala doon sa Delta Gate hangar sa Pasay. Yung 5 maleta po na dinala doon sa Ilocos. Na dinala ni Sergeant Tobe at saka ni Boss Saldi. Ikinarga po namin sa Lexus na bulletproof, plate number NFX 8886. At saka binakapan po namin ng Hilux na bulletproof din, black na Hilux, plate number Eco Alpha Foxtrot 7121. Para kanino naman yung dinala ninyo? Ang narinig ko po nun, sir, para kay President Marcos. Narinig mo lang. Baka naman hindi totoo yung... Kasi nandun ka ba nung i-deliver? Kami po kasi yung nagdala doon sa Delta Gate, sir. At si Sergeant Tobe po ang kasama ni Boss Saldi na pumunta doon sa Ilocos. Kasama nyo si Congressman Saldico nung mag-deliver kayo? Kami po yung nagdala, sir, sa Delta Gate. Then sila Sergeant Tobe at saka ni Boss Saldi ang nagdala po doon sa Ilocos. Mr. Chair, saan sa Ilocos? Your Honor, ako po si Belnard Tube. Sa Paway po, Your Honor. Yung dalawa kayo, pupuntang Ilocos? May mga retrato pa ng eroplano? Yung nag-receive lang po kung sino po doon sa Paway po nag-receive po. Alam niyo yung address o yung bahay, kahit barangay lamang? Your Honor, hindi po kasi gabi po kami dumating ni Kong Saldi doon sa area po. Pero kasama ko po si Kong Saldi. Alam niya po yung ito, ano po yung exact tutuloy pa rin po natin. Anong itsura? Nagtatanong si Senator Naka-UTRU, ma'am, nakatabi po ng lake. Yung lugar po. Tabi ng lake o tabi ng dagat? Kasi gabi po, either dagat or lake yun, ma'am. Basta tabing tubig, yes po. baybayin. Yes po. Tapos saan kayo? Doon ma'am sa letter U na bahay, ma'am, kasi nakikita ko po yung mga picture nung ni dating president po na si Marcos din po. May picture din po sila ng family din po. In yung room po may mga yung telepono po kasi may mga pangalan po ng mga anak niya at saka So nakapasok pala kayo? Yes po. I see.
Nakita ba ninyo yung kamag-anak nila o pamilya ng mga opisyal? Yung time na dumating po kami, Your Honor, is din next President po, President din si First Lady po yung dumating, nag-dinner po sila ni Kong Saldi. Andun pa rin kayo? Yes po. Kinamugahan na po kami bumalik po ng Maynila po. Kailan kayo nagpa-picture? Nakita ko may mga retrato pa kayo eh. Your Honor, natandaan ko 2022 pero di ko matandaan yung... Pero that was the same visit nung naghatid kayo ng Yes maleta. po, yes, Your Honor. Thank you po. May mga kopya ba attached? I haven't had the time to look at this, Attorney Baligo. Do you have copies here? Because I've seen them before, but I'm not certain that they've been submitted officially to the committee and to the chairman. Yung picture po ni Sergeant Tube, nakasama si Congressman Sandro, and then, may picture po pero hindi ko sinama dyan. Meron din po siyang picture nakasama si BBM. Pero hindi ko rin po sinama sa affidavit. Kailan ninyo may sasubmit yung mga larawan, mga pictures o video kaya na lalong magpapatibay nung inyong sinasabi sa umagang ito? Pagkatapos po nito, Your Honor, ay iipunin namin sa isang USB. In fact, nag-umpisa na kami mula nung natanggap namin ang imbitasyon ninyo. Pero marami po talaga ang iba't ibang sources. Itinago rin po kasi nila yung kanilang telepono. Dahil alam niyo po... Sino po ang nagtago? Nung una po kasi, nung lumabas si Sergeant Gutesa, lahat sila ay pinatawag, no? Siguro sila ang magkwento mamaya. Pinatawag sila at right there and then, kinuha po yung kanilang telepono. Gusto ko sila nang magkwento. Sila Sino po, ang pwedeng magkwento doon sa bahagi na yon na sinasabi ni Attorney Baligod? Yung tungkol sa telepono, sino yung kumuha ng telepono? Your Honor, Pangalan po, pangalan. ako pala si Biniis Buluntati. Your Honor, nung pumutok yung flood control po, 2024, nakapagsalita na po dito si Master Sergeant Orly Gutesa. Ngayon, maraming nagliligaw sa amin. Ano po? Ano po? Nililigawan po kami na hindi na po kami magsalita para manahimik na lang po. Una dyan, napatawag kami sa... Sino po ang lumiligaw sa inyo? Si dating Chief of Staff, Nick Torre po. General Torre po. General Nick Torre. Yes po, Your Honor. Anong klaseng panliligaw naman ang ginawa sa'yo? Siyempre yung nanliligaw, kumbaga sa babaeng nililigawan, kung ano-ano ang ino-offer, kung minsan may bulaklak, may tsokolate, pinakikita ang kagandahang loob, lalaki, para lang maibig mo. Anong klaseng panliligaw ang ginawa niya? Una, Your Honor, kinausap kami na mag-pirma ng affidavit. Nagsasalaysay pa rin mga kabombo, mga Castar Nation, yung mga miyembro ng 18 na former soldiers. Tinatanong ni Senator Dante Marcoleta, ating ituloy mga kabombo at mga Castar Nation. Opo, Your Honor. Yung mga pinagsasabi Opo, Your Honor. na nauna ni Sergeant Gutesa, Opo, Your Honor. pumayag ba kayo? Katunayan nga, Your Honor, matagal kami nagdebating dalawa eh. Simula alas 4 hanggang alas 7. Kaso lang yung apat na kasama ko, napilitan na silang pumirma, gawa nung naipit na po. Baka kami ay mapahamak po sa kanila. Mapahamak pong sarili namin po. Sa makatwid, hindi siya naliligaw, nananakot siya. Yung naliligaw, malumanay, magandang approach. Pero natakot ang mga ibang kasama mo, nakapirma doon sa kanyang kagustuhan na huwag patotohanan yung sinasabing nauna ni Sergeant Gutesa. Yes, Your Honor. Bali 5 kami po yung pumirma. Ako yung pinakahuling pumirma. Pero ngayon sinasabi mo na napapirma ka lang dahil napilitan ka lang. Yes, Your Honor. Pagkatapos noon, ano naman ang pabuya na binigay sa iyo kung meron? Binigyan kami ng 50,000, Your Honor, para sa disturbance namin. Pakiulit nga po, magkano po? 50,000, Your Honor. Yen. Pesos. Pesos.
Opo. Sino nagbigay? Si ano po, yung si Annalisa Gaspar po. Yung staff niya doon po. O ano naman ang, bakit nila kayo binigyan? Kayong lahat binigyan ng 50,000 pesos Yes, Your Honor. para manahimik Opo, Your at Honor. huwag patibayin o patibayan ang pinagsasabi ni Sergeant Gutesa. Opo, Your Honor. At saka sa mga sunod na araw, Your Honor, pinatawag naman po uli kami na yung lahat ng cellphone po namin ibibigay po sa kanila. Sa anong dahilan? Papalitan po ng mga bago po, iPhone po. Ano bang klase yung mga cellphone nyo? Nokia? iPhone 16. So papalitan nila ng mas maganda. Yes, Your Honor. Alam ninyo yung dahilan kung ba't nila gagawin yon? Kasi nandun yung mga picture namin, Your Honor, na nakasave sa cellphone po namin. Ano pa lang nangyari? Paano kayo nagkaroon pa ng mga litrato Your na Honor, nasama dito sa inyong pinagsamang salaysay? meron po kaming nakasave sa iCloud po namin. Nautakan mo rin siya, di ba? Yes, Your Honor. Kahit sana punta, kahit babasagin po yung cellphone ko, hindi ko po i-restore sa isang cellphone po. Pinapatunayan pa ba ninyo yung sinasabi niya sa kayo po? Your Honor. Pangalan po? Rose Bertopan. Idagdag ko lang po. Ito po yung cellphone na binigay sa amin. Anong pakisabi mo kung anong klase ng cellphone para ma-record? iPhone 16e 128 GB. Magkano yan sa ngayon? Hindi ko mga 30 plus siguro, Your Honor. Ano? 30 plus. Hindi sila marunong. 30,000. Hindi sila marunong manligaw. Tapos, yes, Mr. President. Chairman, one question. Sir, brand new nung binigay sa inyo. Yes, Your Honor. Yeah. May I ask the staff mamaya yung ano tawag doon? IME. May number yan eh. Pag IMEI. Oo. Your Honor. Try lang natin i-trace baka kung saan nila binili at paano It's our duty here na sundin lahat ng ebidensya. So we'll try to do a forensic then. Kahit namin hindi lahat or kung sino yung hawak yung bago. Tulungan nyo na lang kami kung alam nyo yung sinasabi ko. Sige po. Thank you, Mr. Dagdag ko lang po, Your Honor. Gusto nilang makuha yung dati kong cellphone kasi marami po akong nakasave doon na mga picture. Pero dahil po sa Marines po ako, wise, ibang cellphone po yung binigay ko. Kaya na-save ko po yung mga picture. Sabi nga nila, Mr. President, nagtatalit-talinuhan man ang matching, nauutakan din. Tama? Punta tayo ulit doon sa mga mali-maleta na binibigay ninyo. Dinadala mo. Kanino ba galing yung maleta na dinadala nyo sa bahay at mga lugar na pag-aari ni former Speaker Martin Romualdez na pinsang buo ni Senator Amy Marcos? Your Honor. Yung maleta po na binibigay po kay Kong Saldi galing po sa ibang contractor po na nauna po na imbestigahan na po dito. Na-establish na natin kung ilang beses sa loob ng isang linggo kayo nagdi-deliver at kung ano ang average na bilang ng maleta at yung nilalaman ng mga maleta na yon. Na isang araw nga ay hindi makapaniwala yung isa sa amin na para bang physically hindi po pwede na makapag-deliver kayo ng ganung kalaking halaga at parang gumawa pa siya ng parang time motion study. Imposible ito. Kaya ayaw niya kayong ipatawag dahil hindi siya makapaniwala na yung ganung kalaking pera ay pwede ninyong i-deliver. Naniniwala ba kayo talagang na-i-deliver ninyo ng buong buo yung mga sinasabi nyo na nakasulat dito sa inyong pinagsamang salaysay? Ano-anong lugar? Ano-anong addresses? Isa lang ba ang bahay na pinagdalhan ninyo sa bahay ni Martin Romualdez o may iba pang mga lugar kagaya ng binabanggit nyo rito? Kailangan ma-record po lahat ito. Bagamat ito pong binigay na copy ngayon ay magiging parte na po ng record ng Blue Ribbon Committee. Your Honor. Yung sa kay dating Speaker Martin Romualdez po, nag-umpisa nung umupo si Kong Saldi ko sa Chairman ng Appropriation. Simula September hanggang natapos yung termino niya po,
Ay, slice ko na lang po. Simula September 2022 sa 14 Nara Street po kami nagde-deliver hanggang 22 to 23 December po. Ano pong address? 42 McKinley Road. McKinley. Pagkaraan ng panahon na yan, saan naman kayo nag-deliver? 2024 po hanggang natapos yung termino ni boss. Nasa 14 Nara Street na po, South Forbes. Sa Makatwid, 42 McKinley at saka 14 Nara Street. Yes, Your Honor. Na pinagdalhan ninyo ng mga mali-maleta. Your Honor, doon na po yung pinaka-last na deliveran ng bahay niya po. Pagdating nyo sa mga lugar na yon, kilala ninyo kung sino yung tumatanggap. Hindi naman siguro basta nyo na lang nilagay sa kanyang pagbukas ng pinto, binalibag nyo lang, umalis na kayo. Meron tumanggap sigurado, tama? Yes, Your Honor. Doon sa 42 po, si Mayor Duma niya po, si Ma'am Jocelyn po. Saka yung iba yung mga katiwala niya po. Hindi po namin kilala. Kasi matagal kayong nagdi-deliver, kaya pati mukha niya nakilala ninyo. Yes, Your Honor. Meron pa kayong binabanggit na Mang Edwin. Hindi ko hindi ko po familiar yung pangalan niya, pero sa itsura kilala ko po. Mr. Chair? Mr. Chair? Mabalik lang dun sa delivery sa Ilocos. Sabi niyo 2022 at balita meron kayong mga retrato. Kung dala ninyo, baka naman pwedeng ipakita ngayon ang mga photo at video kahit hindi pa sinama sa sinumpaang salaysay. Your Meron ba, Honor, Attorney? yung picture lang po namin ni Kong Sandro yung kasi ayaw pa picturean ni Kong Saldi yung maleta po. Pero may nakita akong mga picture, kung pwedeng ilabas na rin ngayon para mapatunayan. Maraming nakikinig at mga Ilocanong abalang-abala. Bago yon, habang naghahanap si Attorney Baligod, I'll take advantage of the presence of the lawyer of Mr. Saldico, Attorney Rondain, dahil nababanggit naman ang pangalan ng kliyente mo. Pwede ko bang malaman mula sa iyo, Attorney, kung... Mr. Chairman, can we administer the oath? Place your right hand. Do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding? For the record, Mr. President, he has taken his oath. Thank you, Mr. President. Attorney Rondayen, pwede ba naming malaman mula sa iyo kung sa ngayon ay nakapag-execute na ng apostilled sworn statement si former Congressman Saldico? Bago ko po sagutin yan, Senador, i-klaro ko lang for the record. No? Okay. Nandito ko, hindi para kay Saldico, kasi dahil nakatanggap po ako ng mga email noong isang araw na addressed to 7 individuals. For the record, Mark Tiksay, John Paul Estrada, Joshua Cano, John Kirby Pajarilla, Roland Supat, Attorney Sam Buenviales Stroke, Sam Buenviaje, and Arnel Gango. Natanggap po ito sa office ko, care of sa akin, pero hindi ko kilala itong mga to, hindi ko mga kliyente itong mga to. Pero naka-receive na rin ako ng similar sa PINA in the past. Sumulat na rin ako sa Blue Ribbon na sinasabi ko hindi ko kliyente to. Pero apparently my name is still on the record, so I thought na mabuti na magpakita na ako dito. Mula sa salaysay ng mga inimbita nating mga ex-soldiers, palaging ito yung nababanggit nila ng mga personal executive assistants ni former Congressman Saldico. Kaya minabuti namin na ipatawag din sila. Siguro dahil for purposes of invitation, kinakailangan yung address. Kaya nai-email ka siguro. Siguro ho. Naririnig ko na ho yung pangalan ng Mark Tiksay at saka John Paul Estrada, pero hindi ko sila kilala. Sa kanilang mga salaysay kasi paulit-ulit na itong dalawang ito ang unang-una ay nagbibilang ng pera para ilagay sa maleta. Yung
Sila yung pinagkakatiwalaan ni former Kabombo at mga Kastar Nation, nagpapatuloy pa rin itong Senate Blue Ribbon Committee hearing. Ito ay subcommittee na humahawak ng pagdinig sa pangunguna ni Senator Rodante Marcoleta. dahil sa kayo po ba talaga ang official na designated na counsel ni former Congressman Saldico? Yes, to the extent that... So, baka naman pwede niyong masagot kung siya ay nakapaggawa ng isang apostilled sworn statement. Kasi po, ang Blue Ribbon po ay interesado sa kanyang mga formal na sasabihin. Ay napakarami pong paglalahad ang ginawa ng inyong kliyente na ayaw pong bigyan ng importansya nung nakaraang liderato. Sa kadahilanan na ito raw pong mga pinagsasabi niya ay hindi naman reduced in writing at hindi naman na pinasumpaan o hindi siya nakapanumpa sa isang embahada o konsulada ng ating bansa kung saan man siya naroon sa Europa. Minsan po ay nasabi ko sa kanila na kung inyo pong mamarapatin ay paalam ko sa inyo na tayo po ay nakapirma sa isang treaty na ginawa rin sa The Hague. Ito po yung Apostille Convention na sa ngayon ay nire-recognize at ginagamit na rin po sa mga tuntunin ng ating Korte Suprema. Ang ibig sabihin po nito, kapag si Ginoong Saldico ay humarap sa isang may kakayahang abogadong magnotaryo ng kanyang salaysay at yun ay isa-certify na inapostil, yun po ay parang parang sinumpaan na rin niya sa harap ng ating Philippine Consulate o embahada ng ating bansa. At sa ganon, tatanggapin po namin yun kahit by Zoom pwede siyang makipag-Zoom para sa ganon mapatibayan po nating lahat yung kanyang mga naunang pahayag sa kanyang mga video messages. Nasabihan ko na rin ho siya dyan nung request ako the first time. Sinabihan ko na rin siya. Sinabi niya na at that time, a few months ago, hindi daw niya prioridad yan. But sasabihin, papaabutin ko ulit yung... So sa ngayon po ay wala pa? Wala ho akong alam na meron siyang sworn statement. At maaari po bang mag-request ang komite sa pamamagitan ninyo na kung siya po ay makapag-execute ng isang apostilled na sworn statement, yun po ay tatanggapin namin sapagkat no less than the Supreme Court already incorporated the Apostille Convention into the rules. I will relay it. Salamat po, Attorney. Thank you. So, Attorney Baligod, I'm sorry, Mr. Chairman. May I be excused now since I have nothing to contribute? Sige Mr. po. Chairman, may I... Baka may tatanong pa. Yes. No, sundan ko lang yung request. No? Yes, sir. Of course, the number one request is kahit by Zoom kasi iba yung cross-examine or nakakapag-clarificatory Yes, question. Number two, yung apostille. But in the worst case, halimbawa, hindi siya makapagharap sa consulate natin na dahil delikado din yung ano niya, basta't ma-verify lang namin na galing sa kanya. Because para tong isang malaking puzzle eh. At sa isang malaking puzzle, kahit pinakamaliit na pyesa, pag nawala, hindi mo mabubuo. And it will be unfair to the Filipino people kung bubuuin natin ng konti yung puzzle tapos ituturo natin. Diba? For example, kay Senator Jinggoy right now, di ba? It's unfair na siya ang nasa kulungan tapos malalaman natin lahat pala itong nangyayari. So, Attorney, I know we're both lawyers, so we are officers of the court. So, we'll do our best here. Please do your best then and in search of the truth. I will, Thank you. Thank you, promise. Mr. Chairman. Request granted. Salamat sa inyo, Thank Attorney. you. Thank you, Senators. Thank you, Your Honors. Attorney Baligod, dito sa sinumpaang pinagsama-samang salaysay, ang ating mga 18 ex-soldiers ay nagbanggit ng mga ilang mga katauhan na sa inyong pagsasalaysay, nakita ninyo, nakasama ninyo, nadalhan pa ng ibang mga maleta
Ang binabanggit ko pong episode na ito ay yung may kinalaman sa pagpunta rito ng binabanggit ninyo na mga ahente ng International Criminal Court or ICC. Sino po sa inyo ngayon na nakaharap sa amin ang merong personal na nalalaman tungkol doon sa pangyayaring yon na may kinalaman sa pagpunta ng ICC sa ating bansa? Pwedeng itaas po yung mga kamay. So, kung sino po yung unang gustong salita tungkol sa usaping ito ay malaya po kayo magpag-umpisa. Banggitin lamang ninyo ang inyong pangalan. Your Honor, ako po ulit si Rosebert Opan. December po 2023, unang dumating po ang unang pagkakaalam po namin is bisita po ni Boss Elizalde ko. Sino po? Ang pagkakaalam po namin, sabi po ni Mark Tiksay po sa amin, may bisita pong paparating si Boss ng mga foreigner. Which later on po nalaman namin na mga investigator po ng ICC. Paano po ninyo nalaman na sila ay mga investigador na galing sa ICC? Your Honor, nakita po namin sa TV po sa yung si Chantal Daniels nag-appear po doon sa TV po. Then siya po yung napicturean ko na ini-escortan po namin dito po. Sino po ang nagbigay sa inyo ng tungkulin na asistihan ninyo yung mga ICC investigators? Paano po nagsimula ang inyong paglilingkod sa kanila? December 2023 po, Your Honor, dumating po sila dito. Then bumuo po ng team foreigner duty detail po ang team leader namin. Then sinundo namin sa airport po, then dinala namin sa Setadines, Makati, yung unang accommodation po nila. Paano po ang coordination ninyo? Kailangan ikwento po ninyo paano ninyo sinusundo, sino ang nagbibigay sa inyo ng utos, paano na saan nyo sila dadalhin, saang lugar po nyo dinadala. Kung ano po yung nakasulat dito, banggitin po ninyo for the record. All the time naman po kasama namin si Mark Tiksay po. Siya po ang assistant po ng mga foreigner po. Then yung team leader namin po, ang sinasabihan niya kung mayroong mga lakad, then kami po ang nagpo-provide ng security po sa kanila. Sino pa pong mga katauhan ang involved dito sa pagdating ng tinatawag ninyong ICC operations? Ang unang maalala ko po na na-meet po nila ay si Senator Trillanes po sa Dusit Tani. Ang una po nilang na-meet na tao po dito pagdating nila Sino po yung sila? Yung ICC po, yung mga foreigner. Nung mag-meeting si dating Senador Trillanes, ka-meeting niya yung mga operators ng ICC, nakita niyo po sila? Yes, Your Honor, kasi nung paghatid namin doon sa closed door meeting po kasi yun sa Dusit Tani, si Senator Trillanes po yung sumalubong sa mga foreigner. Sir President, if we can get the date later on and then request from that hotel their CCTV footages. So, as Senator Lacson always says, dapat sundan yung ebidensya. So, hindi ko na ulit-ulitin kasi baka makapaghanda yung iba eh. But take note lang ng staff natin, may binanggit silang detalye at kaya nating sundan sa ebidensya that will either prove or disprove yung sinasabi ng ating mga resource persons. Thank you, Mr. Chair. Salamat po. Meron kayong binabanggit sa parte ng inyong sworn statement na meron pang kinalaman hindi lamang si dating Senador Trillanes, kasama pa rin si dating Congressman Saldico at si dating Speaker Martin Romualdez. At meron kayong lugar na binabanggit saan sila nagkikita. Pwede ba ninyong ikwento ito? Pagkatapos po noon, nakamiting po ng mga foreigner po sa Dusit Tani si Senator Trillanes. Mga ilang araw po, na-meet din po ng mga foreigner, sina dating Speaker po Romualdez, si Boss Elizalde ko,
sa townhouse po. Then kasama rin po si Senator Trillanes doon. Unit 9 townhouse sa may Makidli po. Dito sa parte ng inyong salaysay ay dinetalya pa ninyo yung inyong daily routine detail. Hindi lamang bilang driver, merong security, meron kayong team leader. Masyadong detalyado ang pagkaka-explican nyo rito. Ibig sabihin talaga, may nakatutok na driver, team leader, security para sa operators ng ICC. Napaka-importante nilang mga tao na dumating sa ating bansa. Alam ba ninyo kung ano ang pakay nila? Meron bang nagbanggit sa inyo kung bakit ganun na lamang ang pagpapalaga at ang importansyang ibinigay ni Senador Trillanes, ni Saldico, at saka ni former Speaker Martin Romualdez? Nung una po, wala po kaming idea na... Pagkaraan, may idea ka na. Yes po, basta ang sinabi lang sa akin noon, sir, mag-provide kami ng security kasi bisita po ito ni Boss Saldico. Meron kayong binanggit na maleta patungkol dito sa operations ng ICC. Ikwento ninyo kung paano nag-operate ang maleta dito sa mga tauhan ng ICC na nagpunta sa ating bansa. Your Honor, ako po si Bernard Tube. From Horizon po, nag-advise po si Boss, magpapalit kami ng piso to dollar na 2 maleta doon sa Makati po. Sa, Bibili kayo ng US dollar. Yes, Your Honor. Dinala po namin ito sa Fairbank Makati, Salcedo Village po. Dalawang maleta worth of 50 to 60 M po ang laman. 50 to 60 million pesos ipapalit nyo sa US dollar. Yes, Anong po. bangko sa Makati? Fairbank po yung building, Your Honor, 146 sa Salcedo. Hindi siya bangko, sir. Parang money changer siya sa... Hindi ko ma-identify kung ano po yung room sa taas kasi marami po, isang beses lang po kami nag-deliver. So, hindi nyo alam kung bangko o money changer? Money changer po siya, sir. Kasi through contact po yung kailangan pumasok doon, sir. Kasi malaking halaga po yung pinapalit namin, sir. After nun, sir... Alam mo ba ang dahilan kung bakit hindi sila dumaan sa bangko at sa money changer na lang dumaan? Siguro, sir, sa laki din ng figure po, sir. Hindi lamang yun. Yung pinaka-importante. Bakit hindi sa bangko siya dumaan? At dumaan siya sa money changer? Para hindi po matrace, sir, na gano'ng Ayun. malaki. After that, sir, na palit na namin ng piso to dollar. So, isang maleta na lang po yung kapalit. Binaba namin sa van. Then, Kanino nyo binigay? After po nun, sir, binalik namin sa Horizon. Ang narinig ko po, sir, ibibigay po to kay Speaker. Yun na po siguro yung ka-meeting nila kong Senator Trillanes po. Doon na po yung po. Kasi kung pinalit mo ng dollar, gagamitin ng hindi Pilipino, di ba? Kasi tayo, ang gamit natin, sarili nating pera. Tama ba yun? Yes, Sir Honor. Marami kayong mga litrato dito sa inyong pinagsamang salaysay. Sino ang kumuha sa inyo dito sa mga taong operators ng ICC na inyong pinatitibayan na talagang nagsidating dito at inyong inistima at dinala sa mga lugar na kung saan sila magpupulong at ang ipangayata ay sinusundo pa ninyo ang mga taong kakausapin nila base dito sa pagkakaintindi ko sa inyong paglalahad dito. Tama ba? Yes, Your Honor. Ako po yung kumuha ng mga litrato, Your Honor. Yung mga taong kakausapin nila sa araw-araw base sa schedule na inyong inilahad dito sa inyong salaysay. Si Mark Tiksay po yung may contact, Your Honor, ng mga ka-meeting po nila. Pero nakikita ninyo kung sino yung mga taong sinusundo ninyo na kanilang kakausapin? Yes, Your Honor. Ilan ang mga taong nakausap nila magsimula nung pumunta sila rito hanggang sila'y matapos ng operation at sila'y nakauwi? Nung unang dating po nila ng December 2023, Your Honor,
Dalawang beses lang po yung activity na ginawa nila. Yung na-meet po nila si Senator Trillanes, then yung pumunta po sila sa townhouse. Then bumalik po sila October 2024, Your Honor. Then doon na po namin nakita ang sunod-sunod po na activity namin doon sa Maidas kasi yun po ang ginawa nilang venue po ng investigation, Your Honor, ng mga foreigner. Nakita po namin doon ang mga witness po na kanilang ini-interview po. Magbigay pa ako ng example, Your Honor. Katulad po ni Jed Mabilog po. Ako po ang nagsundo sa lobby po ng Maidas, then inakyat po sa 10th floor kung saan nandun po ang mga foreigner po. Salamat po sa inyong sagot. Balikan po natin sapagkat napaka-importante po ng ugnayan ng maleta mula sa kay Saldico hanggang sa mga bahay at lugar na pag-aari ni former Speaker Martin Romualdez. Gusto kong magsalita yung iba. Alam kong may kanya-kanya kayong kasaysayan na sasabihin. Meron kayong karanasan na sasabihin. Maaring iba-iba ang pagkakakita nyo, ngunit alam ko yan ay magtutugma. Kung paano nyo nadideliver, paano nyo inahandle, saan kayo nagsisimula, saan kayo natatapos, anong pangyayari sa isang araw ng pagdidelivery. Bawat isa sa inyo ay kinakailangan din magsalita ng sarili niyang karanasan tungkol dito sa pagdadala ng mali-malitang pera. Ang mali-malitang perang ito po ay hindi po sa kanila. Ito po ay pera ng taong bayan. Ito po ay pera ng taong bayan na ginawa po nilang sariling ATM. Kaya kailangan po kayo magsalita. Yes. Sir Chairman, can a specific question bago nyo ikwento lahat, with your permission? So, first muna dun sa possible na mga taga-ICC, si Senator nung siya ang nag-chair nung Foreign Affairs Committee, you actually monitored some of them here. So mamaya kung pwede, pagtagpi natin yung dates and if we can get the names, kasi I think it would be important for the credibility of the ICC kung masubmit natin sa kanila sino-sino mga to, ano nangyari. Kasi parang simple lang sagot parati na invento lang yan eh. But again, may resibo, sundan natin. Number two, Mr. Chairman, before we go to that general question na pagdi-deliver, kanina nakilala na natin po si Sergeant Tube. Yes. Sino si Bulon Tate? Sir? Tapos Orbilio? Yeah. So sir, kayo yung naglagay dito kasi I'll just give the context. No? Nung February pa dapat magpapalitan ng Senate President at dapat to napunta kay Senator Loren Legarda. Pero nakatanggap kami ng mga tawag at doon sinasabi, hindi maaresto si Senator Jinggoy, hindi magkakakaso, wag lang siyang sumama. Narinig ko mismo yung conversation. Pero may kasama pa kasi kaming isang senador na siya din ang nag-decide na wag nang ituloy yung pagpapalitan. At netong ako na, kausap ko siya, payag siya pag number 14 siya, number 13 Senator Bato. But tinatanong ko siya kasi wala naman siyang kaso. So tinatanong ko siya na, Sen, bro, wala ka namang kaso eh. Bakit ka tinatakot? Tapos sabi nga niya na, kita mo naman sa Blue Ribbon eh. Banggitin ka lang, patay ka na. At etong ginagawa nila Senator Lacson, nila SP Soto, mabigat. So ang kinatatakot din niya, wala naman siyang kaso, wala naman. I can back up this, what I'm saying. But nagulat ako dito po sa letter E42, nakalagay dito, nag-deliver kay Senator Tito Soto. Pwede nyo bang i-verify? Totoo po to at ay kwento nyo yung circumstance. Yes, Your Honor. Sige, sir. Yung time na yan, Your Honor, advance team kami, Your Honor. Nauna kami sa area kasi in-advise na kami ng team leader namin na mag-proceed na sa building ni Tito Soto sa Baclaran. So, after lunch, nandun na po kami aboard. Ngayon, nag-aantay kami na dumating sila ni Boss Saldi. Pero nang dumating sila, ngayon,
na okay na yung area, na-reco na namin. Pagdating nila, ako nag-guide po dun sa baba. Parang may basement sa gilid po. And dumiretso yung limo ni boss, umikot. Tapos nag-drop off. Tapos makyat sa hagdanan, Your Honor. At tapos may elevator. Kasama niya po si A.A. Mark, saka si Paul, saka yung ISO niya po nga si Police Major Dichoso po. At tapos noon, pasakay siya sa elevator, pagbukas ng elevator, may nagsalubong po doon. Sumakay sila. Tapos yung maliit po na dala po namin, nadala po ng mga kasama ko, tulak-tulak po nila yung dalawa, hinabol ko yung dalawa, at sinambay po sa elevator. Tapos yung the rest po na ibang malita, hindi po nakahabol, nauna na po sa taas po. Anong dineliver nyo? Pera? Pera po. Alam mo magkano? Large po, malaki. Ang large usually, ang laman ay 40 to 70 po. So ilan ang dineliver? 40 to 70 po yung So isang laman po. maleta lang. 5 po, 5. 5 maleta na tig Opo. 40. Yes, Your Honor. Yeah. So more or less kailan to? Your Honor. More or less kailan? When? Year 2024 po, bago campaign period. Yes po. Okay. So kaya ko to tinatanong dahil mabigat sa akin to dahil nga pinaniniwala natin yung Blue Ribbon Committee na pinamunuan ni Senator Lacson, but everyone knows magpartner talaga yan si Senator Tito Soto and Senator Lacson, no? Not partners in business but partners in politics, no? And then dun sa susunod na paragraph pero walang pangalan kung sino, nandito din pangalan ni Senator Erwin Tulfo na pinapangalan nilang susunod na chairman ng Blue Ribbon Committee kung sila masusunod. Sinong may alam nito? Dito po si Babalikan kita, sir, dun sa details kay Senator Soto. Kay Senator Tulfo. Ako Anong po, details? magandang umaga po, Your Honor. Ako po yung involved doon kay Senator Erwin Tulfo. Sir, pangalan tapos pakikwento na lang yung circumstance. Ako po, sir, si Bernard Gumban. Bali po, nakapag-deliver po ako doon kay Senator Erwin Tulfo ng 2 beses. Yung una po, 2 maleta, tapos yung pangalawa po, 6. Ano yung 2 maleta? Anong size? Maliit na po, small tsaka medium siguro. Small. Ano ulit naman ng small? Nasa 20 to 25. Okay, and then medium? Yung medium po. Ay, medium mata yung 20 to 25, no? Tama ba? Maliit po. Yung small po, Okay, tapos yung medium? nasa 40 to 50. Okay, so ang dineliver mo is from 60 to 70. Okay. Tapos yung pangalawang beses po, Your Honor, 6 na malita na po. 6 na gano'ng kalaki? Halo-halo po. Halo-halo na. Opo, So, Your Honor. Your Honor. even assuming small lot, kung 6 sa 25, at least 150. No, at least. Yes, Saan ng first at saan yung second delivery? Dito sa may bahay niya po, Your Honor, dito sa Green Hills. Green Hills. Paano nyo alam na bahay niya yun? Tinanong ko po si Mark Tiksay. Sabi ko, Boss Mark, kaninong bahay po ba yun? Sabi niya kay Senator Erwin. So pagdating nyo doon, katulad ng kwento doon sa Ilocos, so may sumalubong, kinuha lang, pinapasok kayo, paanong... Bali po, Your Honor, si Mark po, tsaka si Boss Mark, si Mark Tiksay, tsaka yung contact doon sa bahay ni Senator Erwin, sila po yung nag-uusap niyan. Tapos pagdating po doon sa bahay, ibababa po namin yung mga malita, tapos ihatid doon sa loob. Yung nagre-receive na po yung si Boss Mark na po, tsaka yung nagre-receive yung bala. So hanggang saan ka nakapasok? Nakapasok po ko doon, yung bahay po may basement eh. Hindi na hanggang sa ano lang. Yung basement, bababa. Kasama kotse or bababa? Hindi po, Your Honor. Yung malita po. Yung maleta. So yung kotse sa parking lang kayo? Sa labas lang po ng bahay. Tapos nadala yung maleta hanggang sa basement? Pasok lang po kasi may sumalubong na po doon eh. Yung... Okay. So kung halimbawa dadala namin kayo dun sa mga lugar na sinasabi nyo, matuturo nyo na ito yung bahay tapos Yes, Your masasabi nyo Honor. dito yung basement. Yes, sir. Yes, sir. Opo. Third lang, nagulat lang ako sa mga pangalan na to. Letter J,
Franz Castro. Nasa Progressive Bloc to at nandito siya nung Martes. Martes at basta this week nandito siya. Sino may alam nitong kay Franz Castro? Nasa paragraph 43. Tapos Leila de Lima. Tapos may nakalagay dito sa Polo Club na bigay. Sino po dito? Nagugulat lang po ako kasi traditionally ang anti-Marcos, yung progressive groups and yung Dilaw at Pink. Pero recently sa nangyayari sa Senate, Marcos na rin eh. But biglang nandito mga pangalan nila. Again, that doesn't mean this is true. That's why I want to count. Sinong may alam nung kay Leila de Lima at saka kay Franz Castro? Mga kongresista. Si Franz Castro, Your Honor, laging ka-meeting niya nila Boss Saldico sa opisina niya doon sa Congress po at saka sa Townhouse. Then pagkatapos po ng meeting nila, paglabas po, may mga bit-bit na po yan silang mga paper bag. Pag sinabing sila, sino pa usually kasama ni Franz Castro? Not necessarily sa pera, sa meeting. Yung bahay rin yun na Your Honor, yung lagi niya kasama, tatlo yan sila Your Honor kasama si Raul Manuel at saka yung isa pa. Si Franz Castro at saka si Brosas, Your Honor. How about yung kay Leila de Lima? Sinong? Si Laila de Lima po, lagi po yan sa Townhouse. Ka-meeting po sila boss. Then, pagkatapos po niyan, ganon din po, may dala-dala na rin po yan. Kuha niyan, Your Honor, Quadcom hearing. Kailangan nating i-clarify muna, no? Kasi yung pagkabanggit nyo kay Congresswoman Laila de Lima, kasama siya sa mga congressmen ng 19 Congress. Hindi pa siya congresswoman noon eh. Bakit siya kasama rito dun sa listahan ninyo sa paragraph 43? Yan po yung, siguro po may lapses po kami dyan kasi, Your Honor, nung napagkamalan niyo siyang congresswoman nung panahon na yon? Nung congresswoman, nung panahon na yun, Your Honor, hindi pa po siya kongresista. Pero yung namimit na po kami ni Attorney Baligod, kung congresswoman na po kasi siya, kaya nasama po dyan sa mga congressman po. Kasi bukod sa kanya, itong tunay na mga congressmen na nilist down nyo sa paragraph 43, babanggitin ko na, salitaan nyo naman ito eh. Ito yung mga nag-deliver po kami mismo sa bahay ng ilan sa HOR at yung iba kinuha nila sa Unit 8 o Unit 9 ng Polo Club Townhouse, Forbes Park. Sila yung mga sumusunod. Benny Abante, Sia Adyong, Jose Alvarez. Dito binabanggit ninyo kung saan kinuha eh. Halimbawa, si Benny Abante, kinuha niya sa House of Representatives saka sa Townhouse. Si Sia Adyong, congressman po ito ha. House of Representatives niya kinuha. Jose Alvarez sa Forbes Park House. Jojo Ang, Townhouse. Julien Baronda, Townhouse. Ace Barbers, Townhouse. Ching Bernos, House of Representatives. Arlene Brosas, House of Representatives, Townhouse. Franz Castro, House of Representatives, Townhouse. Joel Chua, House of Representatives. Manix Delipe, House of Representatives. Ito nga, si Laila de Lima, Townhouse din niya kinuha. Dan Fernandez, House of Representatives, Townhouse. Janet Garin, House of Representatives, Townhouse. Dong Gonzales, Townhouse. J. Konghun, House of Representatives at Townhouse. Jerbil Luistro, House of Representatives. Raul Manuel, House of Representatives and Townhouse. Ito yung mga kabayan group na sinasabi ni Senate President kanina eh. Raul Manuel, Franz Castro, Arlene Brosas. Ito yung makabayan block. Na kapag nagsasalita sila sa House of Representatives, matagal ko po silang nakasama roon eh. Wala nang ginawang mabuti ang gobyerno. Palagi sila na lang mabuti. Na parang sila, ay ngayon pala hindi ko sinasabing totoo lahat ito, kaya kayo nandito para patibayan ninyo, para tindigan ninyo na totoo lahat ang sinabi nyo rito.
Sandro Marcos, Forbes Park, Paulo Ortega, House of Representatives. Mga kabombo, mga Kastar Nation, oras natin sa buong kapuluan, 10 minuto bago sumapit ang alas 12 ng tanghali. At pagsapit ng alas 12 mga kabombo, tuloy pa rin tayo sa ating special coverage. May papasok na tayo sa Bombo Network News para naman kumuha din ng iba pang mga update sa iba pang mga malalaking kaganapan. Balikan natin ang nagpapatuloy ng pagdinig sa Senado. Na mga ngayon ay naglilingkod na miyembro ng House of Representatives, yung iba naman ay wala na, kailangang mapatibayan natin na sila ay na kailangan nating mapatunayan ngayon. Sino gusto magsimula? Kailangan mapatibayan natin lahat ito. Your Honor, itong mga dating mga sundalo natin ay meron silang na-share sa akin na screen captured ng kanilang chat group, no? Kasi ang nangyayari po noon, may chat group sila. Pag mag-deliver sila ng pera sa isang personalidad, ay kinukuhanan nila ng picture at ipinapasa sa chat group nila. Pag nakita po yun ni Ginoong Zaldico, forward niya doon sa recipient at sinasabi, okay na ako sa iyo ha, etc. Pero kung kasama mismo si Ginoong Zaldico sa pag-deliver, hindi na nila napipicturan. Hindi, yun lamang, maski na yun, pwedeng tanggapin ng komite. Dahil ang importante lang, mapatibayan natin na itong mga tao binanggit natin ngayong umaga, sapagkat ito naman ay nasusulat sa inyong pinagsama-samang salaysay, merong mapagbabatayang ito po noong April 8, Tuesday po ito, may nag-text yung si Police Captain Alvin Nugid, yung parang team leader po nila. Sabi niya, Franz Castro, saka Arlene Brosas, dito na sila sir. Tapos may sagot, sir, may kasama pa daw sila, continue daw. Pabaw na lang sir sa tropa sa baba. And then may naipasa rin nga sa akin na isang picture ni Congresswoman Brosas doon sa opisina ni Congressman Zaldico, no? So si Congresswoman lahat ng nabanggit nating mga public figures ngayon, merong mga confirmatory na ebidensya sa chat ninyo, kung hindi man litrato, confirming that all of them receive these kickbacks. Yung pag-receive po ng kickback, sabi ko, pinapadala sa chat group nila. Yun nga, merong coverage na chat group report, kung ano man ang tawag ninyo, para mapatunayan nating isa-isang mga ito na nakatanggap ng kickback. Hindi po exactly na one-on-one correspondence po, no? Dahil yung iba po na na-capture nila sa screenshots, through screenshots, nakuha po sa telepono ng iba. Pero may naiwan din po sa iba na maibibigay po namin sa inyo. I think ang ibig sabihin ni Chairman, katulad nung nagtanong ako kay Senator Tito Soto, allegedly, sinagot nung tatlo nung tinanong ko kay Senator Erwin. So I think kung sino lang may personal knowledge dun sa iba. But just one comment lang, Mr. Chair, and appeal to sa Armed Forces of the Philippines. Alam niyo po, hindi biro po yung namamatayan ang sundalo. Akala natin pag namatayan yung sundalo, kompleto yung pondo para sa kanyang byuda or kung babae siya para sa kanyang nabiyudo at yung mga anak, no? Remember, kung namatayan ng tiniente, hindi makukuha nung kanyang byuda yung sweldo na bilang colonel or bilang general. I mean, and yung anak, hindi na makakausap yung kanyang tatay o nanay. The reason why I say this is because progressive group have been consistent in trying to get the NTF-LCAC abolished. And they have been very consistent na dapat walang mga pondo para sa ilan mga lugar sa Pilipinas at NTF-LCAC. Marami silang accusation dito. So
Nakakasakit naman kung nasa gobyerno pala ginagamit yung nakaw na pera para bigyan tong mga individual na to. Tapos mga individual na to ay ina-advocate na mawala yung NTF-L CAC na kung saan tuloy-tuloy po ang mga casualty ng mga alagad ng batas, maging pulis yan. So, right now, I don't know kung may susunod sa amin kapag nagbigay kami ng directive, whether sa Ombudsman, DOJ, or AFP. But ako, sa mga nakikinig sa AFP ngayon, lalo sa intelligence, i-verify nyo rin to. Kasi para tayong loko na kayo, inuutusan namin na ipagtanggol ang bansa laban sa armed conflict, laban sa napakatagal ng laban sa armed conflict sa ilan mga komunista. Tapos yung pala, tayo din, sa buwis din pala natin pinopondohan yung mga advocate na itigil nyo naman yung laban. Di ba parang the right hand is saying, alay mo buhay mo para sa bansa. Yung kaliwang kamay naman, nagbibigay ng pera dun sa lumalaban. So it's just crazy, Mr. President. So I hope the AFP intelligence look into this. This is not just a matter of truth in the sense of anti-graft and corruption. This is a matter of survival, of existence, of life or death sa ating mga alagad ng batas, sa ating AFP at PNP. Thank you, Mr. Chair. Salamat, Mr. SP. Balikan ko po yung aking naunang tanong sa inyo kung individually meron kayong gustong isalaysay na hindi naman inconsistent dun sa inyong pinirmahan na sama-samang salaysay. Nauukol po sa pagdi-deliver nyo ng pera kung kanino, ilan ang dinideliver, paano dinideliver, anong ginamit sa pagdi-deliver, kanino napunta. Yun lamang po, para sa ganon, malaman natin na nagkakaisa kayo hanggang sa magawa ninyo ang pinagsama-samang salaysay. Unahin po niyong banggitin ang pangalan ninyo. Julie Cadjao, sir. Sir, outside duty po ako sa isang PR na si Father Flavi ay hinatiran ko ng pera doon sa Mindanao Ab. Isang sobre yun, sir. Pangalan Julie po, Cadjao, sir. Julie Cadjao. Hindi, yung dinalhan po niyo ng pera, Si ano yung... Father Flavi Villanueva. Tapos, sir, mayroong, doon, sir. Anong lugar po yun? Sa Mindanao Ab, sa mismong simbahan niya, sir. Sa may gilid ng kalsada. Bakit po kayo nagdala ng pera doon sa pare? Kasi, sir, di ko ano, sir, kung pang ano nila yun, sir, eh. Basta nagdala na kami ng pera, sir. Tapos doon sa 33... Maleta din ba? Dinala mo? Isang sobre, sir. Tapos Baka naman sulat lang pinadala hindi, sa'yo, sir. sobre Pera, lang. sir. Kita ko mismo, sir. Sobre lang? Ay, sir. Tapos sa 33 Clemente, sir, isang maleta. Kanino? Kay Father Flavi, binuhat ko papunta sa sakyan niya. So may isang sobre at isang maleta. Ay, sir. Yun ang nare-recall mo. Ay, sir. Hapon yun, sir, hapon. Tapos yung note niya, sir, itim na pangpare. Yung pangpare yung ano niya. Nung iabot mo, Sinakyan sa sasakyan niya, sir. nakasuot siya ng pampare. Ay, sir. Yung pare na itim, sir, na sinusuot ng mga pare. Paano mo naalaman na siya nga yung... Nakikita ko, sir, kasi pumutok na yung sir, yung doon, yung sa Ijiki. Na nalaman ko si Father Flavi. Bukod sa kanya, sino pa ang pinagdalhan mo ng pera? Yung experience mo. Si Terry Redon, sir. Nakita ko, sir, na yung sasakyan niya, BMW yun, sir. Terry Ridon, yung congressman ngayon. Yes, sir. Ilang maleta naman ang binigay mo? Isang maliit din, sir. Saan mo binigay? Galing 8th floor, sir, sa Quezon City. Building sa President Tower. Binaba doon, sir. Sinakay sa sasakyan niya, sir. Siya ang pumunta doon. Ay, sir. Kilala ko, sir. Mr. Chairman, may I mention this lang dahil importante itong breaking news. Sabi ng Inquirer.net,
breaking, NBI Director Melvin Matibag has revealed that NBI received information that former Congressman Mike Defensor allegedly bribed the 18 ex-Marines 5 million to provide 5 million lang nakalagay, walang nakalagay each to provide testimony regarding the flood control anomalies. Matibag said the testimony came from an individual. An individual means one person. Kasi hindi individuals dapat unless it's grammar. With a direct relationship to one of the supposed 18 Marines. So that could be anyone in the world. Dahil 18 kayo, I'm sure you have a lot of friends. Pinangalanan si dating Congressman Mike Defensor na siya yung nag-offer ng halaga noong 5 million para maging testigo nga at lumabas mag-press con, Matibag said. He added that the NBI has already issued a subpoena to Defensor to shed light on the allegations. I will not interrupt you now, Mr. Chairman. Mamaya, nandito na rin naman si ex-Congressman Defensor. It's time for him once again to use his last name and defend himself. Having said that, may I invite with the permission of the Chairman, Director Matibag, total mahilig kayong NBI pumunta dito sa Senado na walang imbitasyon. Ngayon kayong pumunta, iniimbitahan ko kayong ngayon. Kasi kung yung impormasyon mo ay hindi verified, hindi naman marites ang pangalan mo. Ngayon, kung verified yung iyong impormasyon, ibig sabihin bilang investigador, no, NBI, ibig sabihin you have reasonable ground to believe na yung nagsabi sa iyo ay totoo. Pumunta ka dito under oath at pagkakataon mo ngayon makaharap si Congressman Mike Defensor at yung 18, no? So etong hearing natin ay open. So if Senator Tito Soto or Senator Erwin Tulfo, ika nga ni Raffy Tulfo, kung ikaw ay matapang, pumunta ka dito. Pag ikaw naman pumunta dito, ikaw ay uto-uto. Pero open po tong hearing na to. But especially now to NBI Director Melvin Matibag. Punta ka dito, Director, kasi ako, interesado talaga ako kung nagsisinungaling tong 18 ito. Pati si kumpanyero Tony Levy. Kasi napakalaking disservice to sa ating bansa. Kung gawa-gawa to or kung may dagdag bawas kayo sa testimony nyo. Pero napakabigat ng testimony nyo kung sasabihin nyo, ang pinakamalaking sindikato sa ating bansa, ang mismong gobyerno. So one of the two has to be the truth. That's why Director Matibag, hindi pa naman kami matatapos. Imbitado ka ngayon or kung sino yung agent mo na nagkwento sa'yo. Pumunta ka dito para harapan tayo, magkaalaman po tayo. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Mr. President. Total, nandito naman po ang 18 magigiting na ex-soldiers. Kung totoo pong ganun kayaman si Mga kabombo at mga ka-Star Nation, pumapasok na ho tayo sa oras ng Bombo Network News, pero tuloy pa rin ho tayo sa pagtutok sa mga kaganapan sa Senado at ating babalikan pa rin ang nagpapatuloy na hearing ng Senate Blue Ribbon Subcommittee na pinangungunahan ni Senator Rodante Marcoleta. Ating pakinggan at panoorin. pinrive ni Mike Defensor sa halagang 5 milyon. Each ba? So 90 million po ang pinambribe sa inyo ni Mike Defensor para lang gumawa kayo ng ganitong salaysay na sa aking pananaw ay ginawa ninyo sa ilalim ng Clarify, Mr. sakripisyo. Chair, sa Inquirer.net naman, yan, nakalagay na allegedly bribed each of the 18 ex-Marine 5 million. So each, so bawat isa. So, Pesos, simple pesos. lang po ang tanong. Totoo po ba kayo ay binigyan ng pabuya ni Mike Defensor? Bawat isa sa inyo ay tigli 5 milyong piso para gumawa kayo ng salaysay na ito na inyo ngayong ibinigay sa amin kaugnay ng pagsisiyasat sa flood control scandal? Hindi po, Your Honor. Pwede po bang hirap dito, Your Honor, yung nagsabi niyan para patotohanan niya? Yun nga po, Sa may ngayon hamon po, naman. Your Honor, halos nga yung pamilya na nga namin ngayon, yung kakapiranggot nga naipon namin, hanggang ngayon, yun po ang pinagkakasya namin. At yung pagkain po namin, nagkakaroon lang po kami ng
Sa ngayon, nagkaroon po kami ng yung mga kunting ipon tawag nito, yung chipi-chipi na lang po nga kami ngayon, nagkatsaga po kami sa sardinas na makain, Your Honor. Kung nabayaran po kami ng ganyang halaga, pinapagaganda na po sana po ngayon ang buhay namin ngayon, Your Honor. Salamat po sa inyong confirmation na hindi po kayo talaga nabigyan ng kahit anong halaga. With your permission, Honorable Chair, yung kung 5 million bawat isa, sana medyo okay na ang buhay nila kung tutuusin, no? Pero makapagpapakita po ako ng mga katibayan na halimbawa, nung na-hospital ang anak at asawa ni Bernard Tube, kumakailan lamang, ay kailangan pa ho naming hanapan ng makakatulong, no? 30 mil po yung hospital bill ng bawat isa, asawa, anak. Nung naoperahan yung nanay ni Bubares, talagang pinaghirapan ko rin po na makaambag. At nasa akin din po yung resibo nung binayaran. No? Nung namatay po ang tatay ni Buduan, kumakailan lang din po, ay kailangan din pong pagtulungan namin para makabili ng kabaong ng tatay niya. No? Baka naman, Atty. Baligod, nung kayo po'y nagtulong-tulong para makakakalap ng halagang may tutulong nyo, baka naman isinilid nyo pa sa maleta kasi. Baka napagkamalang akala mo na napakalaking pera naman nung nakalap nyo itulong sa mga na-hospital na kamag-anak ng inyong mga kliyente. Alam mo po yung, Your Honors, no? Ang motivation ng mga sundalo na ito, bago nila gawin yung kanilang affidavit, ang sabi nila sa akin ay, Attorney, nasubukan namin ang nakipaglaban. Muntik nang mawala ang aming buhay. Pero sa panahon ngayon, gusto naming magpakasundalo sa mga Pilipino. Yun po ang motivation nila. Eh kung yung, alam niyo po, kung accusation lang nagaling kay Matibag, naaawa po ako sa NBI dahil eroded na yung credibility dahil kay Matibag. Bali na po, alam nating gagawa lahat sila ng anong klaseng usap para lamang bigyan kayo ng batik, para lang hindi kayo paniwalaan ng ating mamamayan. Ang mamamayan po ngayon ay nakikinig, sila po ay sumusubaybay sa pagdinig nito. Sila po ang higit na nakakaalam kung sino kayo dahil alam nila ang katotohanan sa likod ng inyong mga sinasabi. Atty. Baligod, inumpisahan ko ito nung dumating dito si Master Sergeant Orly Gutesa. Pinagsisihan ko nga na naipresenta ko pa siya, hindi ko kasi alam na ganun ang gagawin sa kanya. Ang buong akala ko kasi, Atty. Baligod, ang isang taong katulad niya, talagang hindi ko siya kilala. Wala akong panahon noon na kausapin siya, kaya lang nagmakaawa siya na kung pwedeng makausap ko kayo. Ang sabi ko, mag-aalas 3 na. I can only spend at least 10 minutes. Kasi babalik ako, ayaw ko mag-absent dito. Nakita ko siya, may dala-dala siyang kasulatan. Binasa ko, sabi ko, mabigat ito, nakahanda ka bang i-testify ito? At ano naman ang motivation mo para gawin ito? Unang-una po kanya, ako po'y naliligalig na po ang aking kalooban dahil ito po palang trabaho namin. Nakikita namin sa pinag-uusapan po ninyo dyan sa Blue Ribbon Committee, ito po lang mga maletang ito ay puro pala pera po ng bayan pa ito na kung saan-saan lang napupunta, kaya gusto ko pong mag-testify. Alam mo ba kung kahihinatnan mo dito? Alam ko po, alang-alang na lang po sa bansa. Alang-alang na lang po sa pamilya ko at mga apo ko. Hindi pa rin ako naniwala ron eh. Parang added na lang na kumpiyansa. Sige, panotaryo mo nga yan. Kasi talagang alam kong mabigat ang gagawin niya eh. Panotaryo mo nga yan. Pinanotaryo niya po. Karoon pa ng problema, ginamit pang dahilan sa kanya yung notaryo. Walang kasalanan ng tao. Parang siya pang pinalitaw na nag-inventory. Para ba siya nakahanap ng notarial seal, nakahanap ng dry seal, at siya pang pumirma. Ganun po yung nangyari. Tinakot yung tao. Hindi namin malaman, mga ilang araw namin siyang hinahanap, wala ng contact. Palagay ko yung mga kayo ay na-contact nyo siya one way or the other, pero nawala na lang siyang parang bula. Bagamat yung kanyang salaysay, kagaya ngayon ay pinanumpaan niya.
Pero kailangan pa niyang kailangan pa siyang usigin sa notaryo na wala na pong kinalaman dahil sumumpa na po siya sa harap namin eh. With or without the notary, pwede na yun eh. Pero ginamit pa yun na pantakot sa kanya. Kaya kayo po'y tatakutin din eh. Kaya na sinabi ngayon, di pa tayo natatapos dito, kayo inabigyan na ng 5 billion pesos each. Ganyan po ang gagawin. Sino po ang gustong magsaysay ng kanyang personal na kaalaman tungkol sa pagdi-deliver ng pera? Yes, Your Honor. Good morning. I am Cruz Sanidado. Bali, isa rin sa rason na bakit kami lumabas dahil sa patutunayan namin yung mga statement or affidavit ni Master Sergeant Orly Gutesa. Ito, sir, hindi ito sundalo kami, sir. Hindi kami nagpapatukso sa mga pera. Gusto namin trabaho sana. Trabaho na kung saan mabuhay namin, ang pamilya namin para sa aming sariling sikap. So, ang nangyari kay Tap Orly Gutesa, kasi ako ang laging kasama, which is, pag may mga lakad, ako yung driver niya. Partner kami ni Orly Gutesa. Nalulungkot ako bakit ganun ang ginawa. Bakit, kung sino pa yung testigo, sino pa yung nagsasabi na totoo yun, bakit ganun tayo, sir? Nasamantala, hindi nila nare-realize yung buhay ng mga kababayan nating mahihirap. Lagi na lang naririnig, puro korupsyon. So yun ang rason, sir, na kahit walang bayad, kahit ano, willing kami magsakripisyo, mag-alay ng sarili namin para mabago tong kalakaran ng bansang Pilipinas, sir. Ito, sa mga media, andyan, alam ko, dahil ako ay isang driver ng media coordinator ni Congressman Saldico at ni Speaker Romualdez, PR. Sa House of Representatives, media parking, si Mr. Robin Manahan ay hinahatiran namin ng paper bag. Si Mr. Ryan Papaco, PR ng ISOAR din, doon din mismo sa media parking. At yung media parking na yun, minsan nag-aabang sila doon. Minsan kami nag-aantay din doon lang sa media parking, naka-paper bag. Minsan, nagbi-meeting doon sa bahay ni Ruben Manahan. Tapos, gabi kasi, sir, hindi ko na ma-identify kung anong number ng bahay. Basta malapit lang sa ISOAR din. Pero kung kaya mong puntahan. Kailangan ko puntahan, sir. Gagawin ko. At i-elaborate ko kung anong... Sige. Doon binibigyan. One time, ng isang bag. Isang bag na puno ng pera. Bakit ko alam na pera, sir? Dahil sinasabi ng PR na yan sa akin, PR ni Kung Saldi, na Chris, bantayan mo muna, Chris, huwag mo iwanan ng sasakyan. Perang laman niya sa loob. So, sa ganitong nangyayari sa atin ngayon, sir, gaya kanina, grabing panggigipit, unconstitutional talaga. Kami, sir, sundalo kami. Dating sundalo, nagserbisyo din sa bayan. Bakit may mga ganito? Kaya yan ang isa sa dahilan lumabas kami. Yun lang po, sir. Maraming salamat. Totoo lahat ang sinabi mo. Nasabi ko na rin ito nung lumabas si Sergeant Gutesa. Dahil nagdamdam ako dahil ang buong akala ko sa kanyang paglabas, tatanawin ng malaking utang na loob ng Estado yon. Yung tao, wala siyang motibo kung hindi tumulong lang sa kanyang bansa. Ang kanyang sinakripisyo, yung buhay niya, kaligtasan ng kanyang pamilya. Wala siyang hinagad eh. Meron pa nga nagsabi rin eh. Gawa-gawa ko na naman daw yun at binigyan ko raw siya ng pera. Isip-isipin ninyo. Lahat gagawin nila. Lahat ng pagbibintang gagawin nila. Ang punot dulo lang. Huwag matuloy ang pagtukoy natin ng katotohanan at matukoy natin kung sino-sino talaga ang mga ito. Ayan po. Sa kanyang paglalahad, dalawa po ang kanyang in-identify na miyembro ng media. Isipin po ninyo, akala ko nga sasabihin nyo nakakainggit. Nakakainggit talaga.
Dahil kayo nagsisikat mabuhay ng pamilya ninyo sa marangal at malinis na paraan. Pero sila mali-mali ang tinatanggap nila. Napakasarap ng buhay nila. Maglalahad lang sila ng impormasyon sa bayan. Pero yung hindi totoo, dahil i-cover nila yung totoo. Hindi sila gumagawa ng mabuti para sa lipunan. Pero sila ang nagkakamal ng mali-malitang pera. Ito'y nakakalungkot eh. Sino pa po yung gusto magsalita? May dagdag ba ako, sir? Ako, sir, kung meron akong 5 million na hinawakan ngayon, siguro, hindi nyo na ako makikita din dito siguro, sir. Bakit pa ako maglalahad? Kahapon nga, tumawag yung nanay ko sa akin, nasa hospital. Sabi ko, nakakahiya naman humingi ng tulong kay attorney. Nakakahiya naman kasi parang critical na sitwasyon namin. Ngayon, ma'am and sir, Your Honor, nagugutom kami. Ang pamilya namin ngayon gutom. Bakit? Dahil sa ginawa namin. Totoo. Kasi itong ginawa namin hindi ito pang sarili. Para sa bayan ito. Kaya huwag niyong sabihin na tumanggap kami ng 5 milyon. Pagpalit yung dignidad namin bilang isang dating sundalo. Yun lang po, sir. Maraming salamat. Okay, yung pong gusto pang magsalita, Salaysay. Sige po. Your Honor. Your Honor, Idagdag ko lang. Yung delivery na ginawa ni Tap Orly Gutesa, kami po yung unang nagkasama doon sa 42 McKinley Road. Panggit niya, naalala ko, yun ang pinakamalaki, pinakamaraming maletang nakita niya sa pagde-deliver ninyo. Parang 46 na maleta ang sinasabi niya nung araw na yun. Siguro, Your Honor, hindi niya matandaan, pero ako tanda ko po. 52 na malita po yan. 52 maleta? Yes, Your Honor. Kami po yung magkasama noon kasi parehas po kaming same date po kami na hired. Then yung picture po sa affidavit po, ako po ang kumuha niyan. Yung nakuha po yung mukha ni Tap Orly po. Yun lang po, Your Honor. Thank you. Sa pagsasalita ninyo, sabihin nyo rin, sa pagde-deliver nyo, sino ang tumanggap kasi kailangan po nating malaman. Sa hanggang pinto lang kami, Your Honor, mayroon pong tao po doon. Sila na po nagpapasok sa loob. Pero kakilala ninyo, yung sa tagal ng pagde-deliver ninyo, makita nyo lang ang muka, alam na ninyo na yon ang taong pinagkakatiwalaan para tanggapin yung mali-malitang pera. Ang contact po kasi, Your Honor, si Mark Texay at si Paul Estrada, which is kasama po namin nung time na yun. Yun ang dahilan kasi, Mr. President, kung bakit yung Mark Texay na yan at saka yung John Paul Estrada talagang pinagkatago-tago nila. Hindi natin alam kung anong lupalop na ng mundo nandyan sila. Sapagkat sila talagang pinagtiwalaan ni Saldico, hindi lang sa pagbibilang, kung hindi yung paglalagay sa maleta, at kung sino-sino ang dapat na tumanggap. Sino pa po ang gustong, kayo po? ako po, Your Honor, Romel C. Galapon po. Itong sasabihin ko, sir, wala po sa affidavit namin. Pero ito po yung detalyado. Kung talagang gusto nyong malaman, kung may mga CCTV noon, pwede nyong i-request. Nag-deliver kami sa 14 Nara Street, South Forbes, Makati, kasama si Mark Tiksay, driver namin si Henry Wabina. Sakay ang Toyota Grandia, plate number Eco Alpha Golf 4628 noong 29 August 2024, around 19:2500. Pwede pong i-ikwan yun, sir, sa CCTV dun sa Anong dineliver ninyo? May photo po ako dito na kinuha, sir. Pinicturean ko po yung dinideliver Hindi namin. po na nasama mga mali. yan dito sa inyong Wala naunang po, sir. affidavit. Wala po. Nasa akin po yung picture, sir. Ilang maleta ang dineliver ninyo? 5 to hanggang 6, sir. Kanino po na i-deliver? Sa bahay po ni Congressman, former Speaker Romualdez po. Sino pa po ang gustong mag-volunteer ng kanilang individual na karanasan? Sir, Staff Sergeant Walter Manalansan, Philippine Marines Retired. Nakapag-deliver po ako ng kasama ko po ito, si katabi ko, si Rene Julian.
nakapag-deliver po kaming 26 maleta kay dating Speaker Romualdez sa bahay niya po dun sa 14 Nara Street po sa South Forbes. Actually, pagpasok pa lang po namin sa gate, 2 sasakyan po kami. Pagpasok pa doon, yung Forbes po may mga CCTV po yan sa gate. So kung i-request po yung pagpasok ng mga plate number na 2 van, makikita po doon. Nag-deliver po kami is July 14, 2025. Ayan po. Nakapag-deliver din po ako sa Aguado. Sa bahay din po niya doon sa Aguado sa Malacanang. 32 paper bag po yon. Ang ginamit namin pong sasakyan is plate number Innova Black 3374. Kasama ko po kabady ko rin po si Rene Ulian at saka si Mark Tiksay. Nung po yun, mga April po yun, 2025. Tsaka yung sinasabi po nilang nakatanggap kami ng 5 million, hindi po totoo yun kasi ako po, nagkaroon po ng tumor yung kapatid ko. Actually, namatay po siya ngayon eh. Kanina, yung kapatid ko. Sorry po. Namatay po siya kanina. Ngayong araw na ito? Yes. Kasi ang nangyari, Atty. Baligod, nung itong inyong pinagsama-samang salaysay ay lumabas na nga. Kung may pera po ako, naipagumot ko na po yun. Alam po namin yun. Yes. Let me express lang sa amin 13, 12 at sa committee. Nakikiramay at we're so sad to hear the circumstance yung lahat. I mean, it happens to many Filipinos, but not at a time where you're risking your life at hindi nyo alam kung makukulong na kayo bukas, mapapatay kayo. That's why nagpapasalamat kaming nandito kayo at ang pangako lang namin, your testimony will not go in vain. Di ba? So that's why ko bringing up kanina yung 5 million. Kaysa sa media tayo mag-press con mamaya, malaman talaga namin. And I didn't know that yan ang circumstance nyo lahat. So tanggapin nyo yung aming pakikiramay and I don't know. Yung kasing natanggal yung inyong livelihood, pwede namin ibalik yun eh. Pero yung namatayan kayo, hindi naman namin mababalik yung pagpapagamot doon eh. So, tanggapin nyo yung kaming paumanhin. But we will do better. No, kung ilan lang kami natitira sa committee na to at sa Senado, we will do better. So, to give justice dun sa sinasabi po nyo. Chairman, kung gusto nyong balikan mamaya kung sino pang gusto magsalita, but isa sa pinakamalaking issue sa ating bansa ay yung extrajudicial killing. At nung nagkaroon ako ng pahayag sa Facebook Live, twinist ng mga bishops, ng Catholic bishops, twinist to ng ilan mga business groups, ng ilan mga eskwelahan. Let me repeat it here in context of paragraphs 27 to 32, 33, no? 27 to 32, no? Kaming apat dito na nandito sa committee ngayon, iba-iba kami ng religion. Senator Amy, Senator Marcoleta, Brother Robin, ako, iba po kami ng spiritual na paniniwala. Pero kung hindi ako nagkakamali sa Katoliko, sa Iglesia, sa Evangelical Christian at sa Muslim, pare-parehong naniniwala na bawal pumatay. Thou shall not murder. No, thou shall not kill, thou shall not murder. Ang pagkaintindi ko kasi, dahil kinausap ko si Senator Baton nung siya'y Chief PNP pa, at ang Pangulo nung tinanggap ko yung posisyon na Foreign Secretary, trabaho ko ipaliwanag sa buong mundo yung war on drugs. So ang pagkaintindi ko, at ito'y na-clarify ko sa Pangulo, na-clarify ko kay Senator Bato, yung lengguwahe kasi na naiintindihan ng mga pusher at mga kriminal ay yung lengguwaheng hindi namin kayo atrasan. Gusto niyong patayan, patayan tayo. Tumigil kayo, kung hindi, lilinisin namin kayo.
Pero ang pagkaintindi ko is that the police, the PNP, and alagad ng batas, they will follow the Constitution, the laws, and protocols. Meaning, ang ibig sabihin na papatayin kayo is kung may enkwentro at lumaban sila, naglabas sila ng deadly weapon, pwede mo i-engage. And if paulit-ulit ang dati nating Pangulong Duterte, if your life is in danger, alangan naman ikaw ang alagad ng batas, edi suicide mission yun kung sasabihin mong may baril na yung kalaban mo o sabog at kung ano-anong ginagawa, no? You know, in Europe, dahil mas cocaine, morphine, kung ano-anong droga ay yung mga mahal na mga ano tawag dito sa mga luxury drugs, no? Hindi nagkokos yan ng paranoia at saka ng mga what's that word? Hallucinations. Na yan ang problema sa shabu. Sa aming nga distrito nangyari, anak ng mayor, buti yung anak okay na. But nabaril niya yung sarili niyang tatay, buti hindi na tamaan. Kasi ang sabi, nung sabog siya, ang nakita niya, demonyo. Hindi niya nakita yung tatay niya. Because the effects of shabu is different to different people, pero it causes that. San ka makakita na i-rape 2-year-old, 4-year-old, 7-year-old? No? Adopted sa pamilya, mahal na mahal yung pamilya, pero nag-drugs, mangre-rape sa sariling pamilya. At pagkatapos, sasabihin, hindi niya alam yung ginawa niya. That's why there was the war on drugs. Question, was there indiscriminate killing? Was there extrajudicial killing? That's the big question. That's why like in the case of Kian, kung hindi ako nagkakamali, nakasuhan ng murder at nakonvict yung mga pulis na yon. No? So let me make that distinction now. It is different if you have a policy to kill them all. Diba? Kung genocide yan, crimes against humanity, kung yan ay, hindi, basta't nagdaging, patayin mo yan. Extrajudicial killing yun. Pero pag sinabing seryoso tayo laban sa droga, at pagka lumaban, labanan nyo rin, pabalik, use adequate force. Yan po illegal. Lengguwahe lang ang pinag-uusapan. And the proof of that is times 3 yung nakulong sa dating mga nakukulong. But what is my point? My point is that was the debate then and that's the debate now. And I want all the witnesses to come out. So kung meron involved sa extrajudicial killing at local levels yan, dapat makasuhan. If it was a state policy, then mananagot po ang ating dating Pangulo si Senator Bato. But if it wasn't a state policy, at meron pa ilan-ilan, whether yan ay pusher to pusher, sindikato to sindikato, tandaan nyo po may mga general sa sindikato. May fiscal, may judge. That was revealed. So what's my point? Kasi nakalagay po dito ang ICC group ay palaging pumupunta sa Midas Hotel sa Pasay 2024, Holiday Inn at Holiday Inn Makati 2025. Kung saan dun sila kinakausap ni interview ng mga tao na pinapakontak sa akin Bernard Tube, no? Si Sunny Trillanes, katulad ni Brigadier General Jerry Protasio, Police Colonel Santiago Jordan, Mayor Jed Mabilog, Kerwin Espinosa, Father Flavi Villanueva, Police Colonel Santi Mendoza, Police Colonel Jeffrey Latayada, at Police Colonel Angel Garciliano. Pumunta rin sila sa bahay kalingan ni Father Flavi Villanueva para makausap ang mga pamilya ng mga biktima di umano ng EJK at National Bilibid Prison sa Muntinlupa para kausapin ang di umano pumatay kay Kian de los Santos na dating mga pulis. May picture dito. Walang problema sa testimony na yan. I mean, if any congressman, including Zaldico, the former speaker, anyone wants to get to the bottom of truth, former Senator Trillanes, kung gusto niyang may access ang mga taga-ICC, ang problema lang naman ko doon, nagsinungaling kasi yung gobyerno na hindi sila nagko-cooperate. But halimbawa, inamin nila nagko-cooperate sila, wala rin naman problema We all want to know the truth. I want to know the truth. Was EJK a state policy? Or was it certain groups and was the intention talaga ni former President Duterte linisin? Ang problema, pag sinundan mo yung paragraph 28, 29, 30 hanggang 37, bukod sa mga meeting sa bahay ng dating DOJ Secretary Boring Remulla, bukod sa meeting, ito sa 29, no? Noong pagbalik-balik ang mga ICC personality dito sa Pilipinas mula December 2023 pa lang
hanggang 2025 ay nakapag-utusan kami ng 4 na beses na mag-deliver ng pera para kay Sunny Trillanes para sa gastusin konektado sa ICC personalities. I won't continue reading because I want to hear it from you. Kasi iba po yung tinutulungan mo na ma-interview. So halimbawa po, may kailangan sumundo sa airport, kailangan kumain, kailangan makapasok sa Bilibid, at iba yung mali-maleta. Kasi mali-maleta implies bribery. So it's bad to cover up EJK, but this is also bad to pay people to make it appear na meron EJK kung wala. As a state policy, ha, I'm not saying walang extrajudicial killings. Even during the time of President Pinoy, there was between 13 to 17,000 every year na EJK. Kaya lang ang ginawa ni Secretary De Lima nung secretary siya, pinalitan yung definition ng EJK. Kaya lumabas ganung karaming patay pero hindi EJK. So, please elaborate on this. Kanina inumpisahan nyo na na dun kay Senator Trillanes. No? But yung sabi niyong pabalik-balik na meetings simula 2023, can you elaborate at ilang beses na bigyan ng pera? Tapos sabi folder. Paano nyo alam na pera yon at hindi dokumento? And then, can you flash nagulat ako dito sa table in page 10-11 kasi madetalye. Usually, correct me if I'm wrong, Atty. Baligod, usually, kumpanyero, hindi naglalabas ng ganyan kadetalye kasi isa lang dyan mali. Although this is not the actual na ano naman, di ba, na nag-duty, this is the schedule. But usually, hindi naglalabas ng ganyang kadetalye. Kasi pagka naglabas ka ng ganyang kadetalye tapos may isang pangalan dyan na wala na dyan o hindi pumunta o etc., mapapahama ka pa. So usually yung credibility ng testimony pag may detalye at napanindigan yung testimony na yon. So let's start with this table. What is this table? Your Honor, sample lang po yan ng mga duty assignments ng mga security details. So dito, makikita po nyo yung date, no? October up to 3 weeks lang yata ito. Pero mahaba po yan. Sample lang po yan. Meron din pong schedule ang mga naka-assign kay Congressman Saldico, sa asawa niya, sa mga anak niya. May mga naka-assign din sa mga media operators nila. No? Meron pong na-assign dito sa 2 operators yata. No? So ito lang po, sample lang po yan, Senator. So hindi pala to parang may sumundo, talagang binantayan yung mga foreigner na allegedly taga-ICC. Can we start with that, yung sinabi nyo kanina, as much as possible details and names, no? Alang-alang sa ating mga kapatid na media, as I said, ayaw ko sabihin marami, you know, let's also protect them. They're doing a indispensable job in our country. Pag walang media, we will have a dictatorship. So, alang-alang din sa mga nagsasakripisyong media katulad ninyo. Yung mga operators na yon, kung mababanggit nyo, banggitin nyo. Para mahiya naman sila kung totoo talaga. No? But details matter. So, ilan meetings yon, saan? Personal knowledge only, please. Sergeant Tube, you want ICC? Sa ICC muna tayo. Yes po, sir. Dumating yung ICC, sir, December 2023. Si Mark po yung nag-handle ng 1 month po siya. Bali, assistant po siya ng ICC. Bali, siya po yung direct contact from Senator Trillanes, din si Mark po. Then binigay ni Mark po sa akin yung assistant is 2 weeks na po sila. Bumalik po sila ng October 2024. November to October, ma'am, sir. Then, ang direct contact ko po sa mga schedule ng meeting is si Senator Trillanes po na binigay ni Mark sa akin. Kasi siya po yung previous na na-contact din kay Senator Trillanes. Isti po yung code name niya dito po, sir. Siya po yung nagbabato ng mga meeting sa hotel, sample Holiday Inn, na i-meeting po sa ICC. Good for 1 month. 1 month po yan, sir. After po noon, hihatid naman po natin sila sa airport. After that, mag-aantay naman po kami ng schedule na dadating ulit sila. Then kami ulit yung magsusundo sa kanila na may contact
Doon po sa may immigration po, sir. For the record, kailangan malaman mo na yung binabanggit mong pagdating at parot parito ng ICC ay consistent sa record ng immigration. Kaya naniniwala kami na yung inyong salaysay may bahid ng katotohanan talaga. Kasi ito lang, kapapakita lang ni Senator Amy kasi nakakonekta kami rin sa para malaman namin, isa-isa naming tinitingnan kung lahat ng sinasabi ninyo ay consistent sa mga naganap na pangyayari. So Chairman, to continue, di ba? As I said, no, take out the issue of cooperation or not cooperation ng Pilipinas sa ICC. Walang masama sa investigasyon eh. Kung pupunta dito yung mga foreigner para malaman kung may human rights violation. Actually, despite the rhetoric of President Duterte, I invited human rights groups to come to the Philippines. I had the opportunity to meet with the late, great Senator McCain, and he asked kung pwede. May mga pangalan lang ako sinabing we dissuade because political yan. Yung foreign minister ng Iceland, binabanatan tayo, nagulat. Iceland, no? Iceland, nagulat siya, humingi ako ng bilateral meeting, inimbita ko siya. Sabi ko, wag ka sa media at sa rhetoric, pumunta ka ng Pilipinas. Sabi niya, no, your president banned us. No, sabi ko, I will personally escort you. So hindi issue sa akin yung investigasyon. Issue sa akin kung may bayaran sa investigasyon. So can you talk a little bit about yung, so anong dineliver dito? Maleta, pera, kanino dineliver? Ano yung sinabi niya para saan yung pera na yon? Pangkain lang ba o pang gasolina yon or what? No? Oh. Kanina inumpisahan nyo na di ba? Your Honor, yung sa ibang team po yung nag-deliver ng pera. Sa amin po, nag-assist lang po kami nung ICC. I think po, yung ICC, nabigay na po siguro yung dapat ibigay sa kanila nung nag-serve po kami sa kanila. Pero kanina may nagsabi no, na meron kay Senator Trillanes. Remember? Yes. Tama po ba? Meron po, sir. Bali, go ahead ako, po. Go ahead ako po, sir. Nakapag-deliver po ako kay Senator Trillanes sa 86 Security Ojeda, sa 86 Security Ojeda Street sa Quezon City. Kumbaga, ano nang Magdalo yun? Headquarters po ng Magdalo yun, sir. Anong dala mo ulit nun? Yung una ko pong dineliver doon, paper bag na malaki, siguro nasa 5 to 10 m yung laman nun po, sir. Ako rin po mismo yung nagbuhat noon. And then pangalawa? Tapos yung pangalawa po, 6 na po na maleta. 6 na po? 6 piraso. 6 na po. Okay. 6 na. 6 piraso okay. na maleta po. Maliit, medium, or... Halo-halo po, sir. So, 2 beses. 2 beses po. Tapos, sir, Sir Tube, so ang sabi mo naman kanina, ang personal knowledge yun naman yung pagpapalit naman sa dolyar. Yes, Your Honor. Na dineliver din kay? Binigay po namin kay dating speaker po yung Okay. dollar. But ang sabi niya, or sino nagsabi na para kay Senator Trillanes or sa ICC din yan? Na ano lang po namin, Your Honor, kasi before po dumating yung ICC, 2 weeks before po na dumating yung foreigner or ICC, yun po yung papapalit namin ng dollar po. Okay. Thank you. Malinaw, Mr. Chairman. Salamat po, Mr. SP. Alam po ninyo kung bakit dinidistinggi ni SP Alan ang mga bagay nito. Kasi may naunang pahayag na po ang Pangulo natin. At alam po ninyong lahat ito. Alam din ng ating mga mamayan. Ang una niyang sinabi tungkol dyan sa ICC in relation to their intention to get the former president. Nung hindi pa sila nakukuha, sabi niya, we cannot cooperate with the ICC. The ICC has no more jurisdiction. We cannot assist the ICC in any way, in any shape, and in any form. Ganun po yung sinabi niya. Ngayon, lumilitaw po sa inyong mga pahayag ngayon, individual and collective. Ang mga ahensya ng gobyerno at mga operators ng gobyerno, direktang tumulong sa kanila. Hindi lamang sa pagbibigay ng kanilang tirahan, pagbibigay sa kanila ng mga taong kakasangkapanin kung sinong kakausapin, meron pa silang driver, meron pa silang security na kagaya ng ginawa ninyo. Ito'y kahayagan lamang na hindi totoo yung naunang pasabi na hindi nakikipag-cooperate ang pamahalaan sa ICC. Kayo na po nagpapatunay ngayon.
Hindi sila magpapalit ng ganong karaming pera from Philippine peso to dollar kung hindi napunta sa kanila yung mga yun. Sa makatwid, may tirahan na nga sila, libre na nga sila sa kanilang mga anumang gastusin na maaari nilang gamitin dito sa bansa, kung ano yung gusto nilang, kung sino gusto nilang kausapin at imbestigahan, para mapagtibay nilang ginagawa nilang investigasyon sa kanilang bansa, tayo pang gumastos sa kanila. Yun ang lumilitaw ngayon. So, kung ginamitan sila ng pera, paano natin masasabi na ang investigasyon na ginawa nila ay sang-ayon sa batayan nila? Na dapat sana silang humanap at hindi sila ang tinulungan pa na humanap. At ang humanap pa ay mga kilala ninyong tao na kalaban pa ng dating Pangulong Duterte. So malinaw po na wala talagang objectiveness kung ang pag-uusapan ay yung pag-uusig sa dating Pangulo. Ito ngayon ang inihahayag sa ilang bahagi po ng inyong pagtestigo ngayon. Balikan po natin yung 14 Nara Street. Mr. Chairman, just last point sa ICC. Nakalagay kasi sa Article 127 ng Rome Statute, a state may, by written notification addressed to the Secretary General of the United Nations, withdraw from this statute. The withdrawal shall take effect 1 year after the date of receipt of notification unless the notification specifies a later day. So 2018 tayo, kung hindi ako nagkakamali, umalis. 2019. Nag-withdraw tayo 2018, nag-take effect 2019. I was Secretary of Foreign Affairs. Hinahanap ko yung eksaktong article din sa Rome Statute na dapat i-authorize ng court yung investigation within that year, no? So kung 2023 pa lang sila nag-iimbestiga, that is a violation. Ito ang problema. Halimbawa kay Senator Bato, hindi siya makapunta sa local court para sabihin may violation ng Rome Statute. Samantalang sa Pangilinan versus Cayetano, sabi ng Supreme Court, kapag ka unconstitutional yung treaty or yung application ng treaty, ay masusunod constitution natin. No? So, lumayo tayo ng konti, pero same effect ng corruption. So, I just wanted to put that on record, Mr. Chair. Importanteng lumabas ang buong katotohanan dito kasi sistema natin ng gobyerno, batas natin, constitution ang involved. Walang kaibahan to sa nangyari kahapon, and I really hope, I'm praying there'll be a next hearing after this para nga magkaharap-harap ang DOJ, ang Senator Trillanes, imbitahin natin. I'll defer now to you, Mr. Chairman. Thank you. Karagdagan lamang sa sinasabi ni SP para maintindihan po ng lahat ng mamamayan. Nag-withdraw tayo 2018 sa Rome Statute. Sa kanilang patakaran, magkakaroon lang ng visa yon pagkatapos ng 1 taon. Alam po ba ninyo ang dahilan nun? Ang dahilan po nun, hindi kaagad tatanggapin ang pag-withdraw dahil nga sa kanilang tuntunin na ang nagkasala sa panahon na tayo ay membro ng ICC, may karapatan silang usigin yon. Ngunit yung pag-uusig na yon, may hangganan. Kailangan, nung mag-withdraw kayo, yung request for investigation dapat ginawa ng ICC bago lumampas yung taning na 1 taon. Hindi po nila ginawa yon. Nung sila ay mag-request ng investigation, yung kanilang prosecutor, 2 taon na mahigit na wala ng visa. Nag-withdraw na tayo eh. Nagkaroon ng visa after 1 year. Dapat doon nila ifa-file yung request for investigation. Hindi po nila ginawa. Kaya ngayon sila nagmamadali ngayon, lahat ng paraan ginagawa nila. Ang pinakapuntong pinag-uusapan ngayon, bakit tayo pa ang tumulong sa kanila para usigin ang kapwa natin Pilipino? Bakit hindi silang magkusa? Sarili lang gasto, sariling sakripisyo. Bahala silang humanap. Dahil ang patakaran na sinabi ng Pangulo, we will not assist the ICC in any way, in any form, and in any shape. Bakit kabaligtaran ang nangyari? Yun ang punto. Yun ang pinakapunto. Kaya hinahanap natin ngayon, bakit isang dating senador pa ang tumulong? Alam po ninyo sa ibang bansa,
Halimbawa, yung presidente ng Israel, yung presidente ng Russia, Vladimir Putin, inisyuan din siya ng warrant of arrest ng ICC. O bakit di siya mahuli-huli? Kinausap ang Mongolia, dahil nagpunta yata ron ang Vladimir Putin. Ang Mongolia kasi, member ng ICC. Ano sabi ng Mongolia? Hindi namin na-arrestuhin. Si Benjamin Netanyahu, Prime Minister ng Israel, nagpunta sa Canada. Member ng ICC ang Canada. Pinauhuli ng ICC. Sabi ng ICC, hindi namin pwedeng gawin. Alam po ang ibig sabihin nun? Yung pagpapatupad ng warrant of arrest ng ICC, voluntaryo po sa mga bansa na kaanib ng ICC. Kung ayaw nila, wala tayong magagawa. Sa ating bansa, hindi na nga tayo miyembro. Sinabi na nga ng Pangulo, we will not assist in any way and in any form. Bakit ganun na nangyari? Dinalampan nyo ng pera, pinakain dito, nilagay sa magagandang hotel. Si kayo pang kumuha ng makakausap nila na testigo laban sa dating Pangulo. Sino nagkanulo ngayon sa ating Pangulo? Sarili nating bansa, sarili nating kababayan. Sa ibang bansa hindi nangyayari. Pumunta ka sa Russia, sabi ni Vladimir Putin, kung hindi kita uhulihin. Gumawa sila ng kautusan. Lahat ng investigador na pupunta rito dapat ikulong. Nagagawa nila sapagkat may respeto sila sa kanilang leader. Dito sa ating bansa, hindi ko na po alam kung ano nangyayari. Balikan natin yung Nara Street. At yung Tamarin Street, 30 Tamarin Street. Isa sa mga video message ni Saldico, sinabi niya na nag-deliver siya ng 1 billion pesos doon sa lugar na yon. 30 Tamarin Street. Dalawang pagkakataon niyang ginawa yon. December 2 and December 5, 2025. Nung una, ang dinala niya 200 million pesos. May gamit siyang isang Grandia Elite. Ang tumanggap si Yusek Jojo Guadis kasama ng kanyang gwardiya na noong araw na yon ay naka Black Fortuner, Toyota. December 5, 800 million. Dalawang Grandia Elite. Ang tumanggap din si Yusek Jojo Guadis. The same 30 Tamarin Street. Sino sa inyo ang nakasama ni Saldico nung i-deliver sa 2 araw? Yes, sir. Po, Your Honor, Anselmo Taberdo, Your Honor. Pinatutunayan nyo na naganap yung pagdi-deliver sa 2 araw, December 2 and December 5. Correct po, Your Honor. Your Honor, pinatutuhanan ko yan. Sir President, siguro dapat makuha rin natin ang CCTV ng security agency na namamahala sa lugar na yon, sakop ng 30 Tamarin Street. Sa Forbes Park yata yan. Forbes Park po. Makukuha natin yung kanilang logbook, yung CCTV, para sa ganon, makonfirma natin tama ba yung, ano ba yung plate number ng 3 Grandia na ginamit o kung yung ginamit na Black Fortuner ni Yusek Jojo Guadis. At kung sino yung namamahala doon sa 30 Tamarin Street. Your Honor, madagdag ko lang. Pag pumapasok po ako doon is Nelson Go ang binabanggit ng gwardiya. Ano po? Nelson Go. Yung Nelson Go, yun po yung dami ni former Speaker Martin Romualdez. Pero ang may-ari po dyan, ang bumili daw po ay Golden Peasant. Kinakailangan din po sa isang pagdinig natin ay tawagan din si Attorney Jose Raulito E. Paras. At ang pagkakasabi po sa amin, siya pa yung nagbigay ng $2 million kay former Speaker Martin Romualdez para mag-donate sa Harvard University. So kailangan pong malaman po natin lahat ito kung tunay ito. At kailangan din po natin sigurong maipatawag, Mr. President, ang Register of Deeds ng Makati para malaman natin kung sino yung may-ari ng 14 Nara Street sa Forbes Park.
Sino po ang nag-deliver sa 14 Nara Street sa Forbes Park? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So siya po ang nagdi-deliver diyan sa lugar na yan. Paano po nyo nalaman na yung po ay bahay o pag-aari ni former Speaker Martin Romualdez? 14 Nara Street. Your Honor, bago po kami papasok ng gate, sasabihin po yung number ng bahay at saka yung kaninong bahay po bago papasok po. Ano po ang sinasabi ninyo bago kayo papasukin? Kay Speaker Romualdez po, 14 Nara. Papapasukin na kagad kayo ng Yes, gwardiya? yes, for honor, kasi naka-coordinate na po nila yun galing sa loob sa gate po. So sino pa po ang magkukonfirma nun? Ako po, Your Honor, kinukumpirma ko. Ganon din po, tuwing papasok kayo, ang sasabihin nyo lang, 14 Nara Street, Speaker Martin Romualdez. Yes po, Your Honor. Ilan po lahat ang na-deliver naman do sa 14 Nara Street? Kasi dalawa po yung delivery nyo, isang 42 McKinley at isang 14 Nara Street. Marami, Your Honor, kasi yung natapos na dun sa simula 2022 hanggang 2023 December, dun sa 42 po, na-stop na po yung deliveries po. Tapos doon sa 2024 January, nag-start yung deliver sa 14 Nara Street po. Hanggang natapos po yung termino ni Bosaldi po. Ano po ang naramdaman ninyo nung kayo po ay magkaroon ng press conference dyan yata sa Globe Filipino na kung saan ay opisyal po ninyong inilahad ang pinagsama-sama ninyong salaysay, kasama po ninyo ang inyong abogado, at nang ito po ay makarating dito sa amin sa House dito sa Senado, ang sabi po ng dating chairman ng Blue Ribbon Committee, hindi ka panipaniwala ito. Kasi may sinabi yata ang tentative amount si Attorney Baligod. Attorney Baligod, ano ba yung estimate mo bang nasabi noon? At yan ang kanyang ginawang dahilan para sabihin niya na sa kanyang calculation, gumamit yata siya ng differential calculus o kung ano man. Ano? Ang nabanggit ko po noon ay 805 billion at ang binasehan... At yun ay kanyang pinagdudahan. Alam mo ba kung anong kanyang naging batayan kung bakit hindi ka panipaniwala ang inyong salaysay direkta dun sa pagkakasabi ni Atty. Baligod na 805 billion. Baka naman yung iba pinaniwalaan niya pero hindi talaga siya makapaniwala kahit anong gawin niya. Imposible kanya na itong mga taong ito na 18 sa kanila hindi kakayanin ng ganito lang karaming tao para i-deliver mo ang ganitong kalaking halaga. At nagkwenta nga siya at nag-privilege speech nga siya dito rin sa bulwagang ito. Atty. Baligod, sinabi niya sa iyo na hindi ka panipaniwala. Dalawa po kasi yung assumptions ni Senator Lacson. Kaya siya nagsabi na hindi ka panipaniwala. Ang una po kasi ay, ang assumption niya, ang pera ay galing lamang sa flood control projects anomaly. Second, na assumption ay physically binibilang kada piraso yung pera. So time and motion, imposible nga po yung 805 billion from September 2022 to early part of 2025. Tama naman siya pag binibilang yun. Mabubulag ka talaga. Oo. Pero ang pagbilang po ay per bundle na by the million, no? 1 million per bundle. Oo, tapos sinisilid sa maleta, meron pong marker sila kung ilan ang nilalaman ng bawat maleta. Kaya makikita po nyo sa picture, merong nakalagay 35, 56, etc. Ang committee ngayon ng mental picture. Kanina may nagsabi na sa atin na palagay ko minonota na ng ating mga staff dito. Sa bawat linggo, 3 beses kayong nagdi-deliver. At ang bawat delivery ay hindi kukulangin sa 20 na maleta. At ito'y ginawa nyo sa halos from 2022, 23, 24, 25.
At ang maleta ay tatlong klase. Isang maliit, isang hindi masyadong malaki, at isang malaki. Pag sama-samahin natin lahat, ang mga factors na yan, pwede mo bang i-calculate kung tama o hindi yung nauna mong sinabi na hindi mo naman ata sinigurong ganun na ganun? Okay po. Kung 3 to 4 times a week ang sabi nila, 3 beses kanyo na lang. At wag na nating i-consider na large, no? Mag-average tayo, medium na lang. Kunin mo yung range niya. O sige, mga 30 million na lang po kada bag, kada maleta. So sa isang linggo, Maliit naman yun kasi nagsimula ka sa 20, merong hanggang 60. So 20 plus 60 divided by 2, yun ang range mo. Opo. So kung 40 million kada maleta, minimum of 20 na maletas kada delivery. So 60 na maleta kada linggo sa tigko 40 ay kuwan na po yun, 240 million na po yata yun, tama? Mahina po ako sa math kaya nag-abogado ako. 2.4 B, opo. So, sa isang, no, so, sandali 60 times... Mas magaling sa'yo sa math si Senator Amy kaya hindi niya tinuloy ang kanyang pagiging abogado. 60 times, ganito na lang po, 60 na maleta sa, 60 times 4 is 240 na maleta kada buwan. Then, 33 months po lahat yan. From September 2022 hanggang sa huminto sila. So, 240... Atty. Baligod, bago ka magpatuloy, pwede po kayong kumain. Pwede po kayong kumain. Alam ko naman po, habang kumakain kayo, pwede kayong makinig. At magtaas lang kayo ng kamay, habang kumakain kayo, pwede rin kayo magsalita. Sige po. Huwag po kayong mahiya, para sa inyo po yan. So kung... working lands po ito, working lands. Wala ako Okay. 20 na maleta times 3 sa isang linggo, 60 na maleta po yan. Then, apat na beses sa isang buwan po kasi 4 weeks. So 240 po na maleta sa isang buwan times 33 months po yan. Then palagay na lang po natin na 40 million ang isa. Ang bawat bag, meron na pong 316.8 billion. Pero sa kwan lang po yon, sa Forbes Park lang. Ang sabi po ng mga witnesses ay pati sa Aguado nagde-deliver din sila ng halos 3 to 4 times kada linggo. So, kung i-times 2 po nyo yan... Saan po yung Aguado na yun at kanino pong pag-aari yung pinag-deliveran nyo ron? Ang sabi po nila kay dating Speaker Martin Romualdez. So kung Aguado and Forbes Park lamang po ay 633 billion na po yun. Ang pinag-uusapan lang po natin yung 2 locations na yon. Papaano po yung pumunta sa ibang mga congressmen, mga senador, no? So tama po yung estimate ko na around 800 billion pesos po yun. Yung sinabi ko po na maling assumption ni Senator Lacson na ang alam niya galing lang sa flood control, marami pong pinanggalingan po ito, hindi lang flood control. Yung retrofitting ng mga bridges nationwide, no? Yung repair ng so-called damaged irrigation canals na wala namang damage. No? Retrofitting ng bridges, wala pong na-retrofit na tulay. Yung reforestation program ng DENR, tingnan nyo po, wala pong, ang sabi sa COA yata ay namatay ang mga tinanim, pero wala namang tinanim. Yung mga kwan po, importation sa sugar, no? So, may narinig po ako na
kausap si Congressman Saldico. Narinig ko po mismo habang nag-uusap sila. Ang sabi nga niya, itong i-deliver sa kanya ay parang patak lamang. Dahil marami pa pong ibang pinanggagalingan. Halimbawa po, confidential funds ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, kinukuha po rin nila No? Halimbawa, overpricing ng mga procurement. Isang example, Your Honor, no? Department of Justice, historical confidential fund ng departamento na yan ay around 300 million lang. But there was a year na humingi sila ng almost 1.2 billion. Ang rason, bibili daw ng surveillance equipment to monitor drug lords. Ang balita ko po, wala yatang nabili. At kung meron man po, yung 1.2 billion na price ng equipment, that's 4-5 times overpriced. Kasi sa ngayon, 250 million, you will get a very good surveillance equipment. Familiar po ako dyan dahil na-involve ako sa company that manufactures certain equipment of that nature. Ito pong inyong pinagsama-samang salaysay, punong-puno po ng mga litrato. May mga sasakyan po ito, may mga helicopters, at ang maleta po ay iba't ibang kulay at iba't ibang laki na nakasalansan. Ito po ba ay nilagay nyo rito para ipakita nyo kung gaano kalawak, gaano karami ang perang na i-deliver sa mga taong binanggit nyo sa inyong salaysay? Actually, sample lang po ng mga pictures and videos po, Your Honor. Ibig po ba nyo sabihin, meron pa kayong ibang mga litrato na maaring ipagkaloob sa pagdinig para sa ganun ay lalo nating madetalye, mapatibayan na ang gawaing ito po na talagang kasuklam-suklam ay naganap at kailangan po nating tukuyin na mabuti kung sino po lahat at paano nangyari po ang lahat ng bagay na ito. Isusumite po namin lahat ng pictures and videos sa committee po ninyo at maaari rin po ninyong ipa-subject ang mga ito sa forensic examination para makita kung AI o hindi kasi maraming alegasyon na AI lang daw po ang hawak namin. No? So handa po kaming makikooperate, ibigay po namin lahat sa inyo, pati yung mga computer equipment na gamit kung saan naka-store ang mga video and pictures po na yan. At saka yung pinaka-importante po rito, yung sinasabi niyong chat na kung saan ay yung communication, yung exchange ninyo doon sa principal ay isa pong mabuting katibayan na yung pagdi-deliver na papatibayan po eh. Nabibigyan ng batayan ng bawat pagdi-deliver dahil nagkakaroon po ng confirmation sa bawat delivery. Apo. Meron pong na-store sila ng mga screenshots ng conversations, pero nung pumutok po itong issue ng flood control, ay tinanggal po sila sa chat group. Pero I think the committee has enough authority and power para po makuha ang data na yan sa communication platform na ginamit nila, which was Viber po. Pwede pong mahingi ng committee po ninyo. Take note of that, Attorney Baligod. So lahat ng iba pang mga litrato o kaya mga bidyong hawak ninyo na makakatulong magbigay ng detalye, maliban pa sa mga individual na karagdagan pong mga salaysay na gusto po ninyong gawin, ay malaya po ninyong may pagkakaloob para sa ganun pagsama-samahin natin at titingnan natin kung lahat ng mga gagawin pa ninyong pagdidetalye
ay bubuo ng isang larawang katulad po ng inyong nauna nang isinabmit sa ating komite? Opo, naghahanda po kami actually ng affidavit ng bawat isa sa kanila to present as exhaustively as possible everything that they know and every evidence that they have in their possession, at isasubmit po namin yan sa inyo. Mukhang naibigay na ni Attorney Baligod yung pictures yata na nakuha nila dun sa Ilocos na inaabangan natin kanina. Pwede kayang ipakita lang sa body. Please identify sino nakakuha nitong picture na to, saan at sino-sino yan. Your Honor, ako po yan, Your Honor. Ang kumuha ng picture po si Kong Saldi po kasi tatlo lang po kami nandyan po eh. Ito kinuha sa bahay sa Ilocos, no? Yes sa tabing dagat. Ang tanong ko lang, kailan kinuha yan? Same po pagdating namin. Akala ko 2022 po. Akala ko dumating kayo nung gabi. Hapon na po, ma'am. Hapon na. Hapon Hapon na po. yan. Tapos, tuloy-tuloy kayo natulog. Yes po. Kinabukasan na po kami bumalik na Manila. Kinabukasan kayo lumipad. Pero may dala kayong mga maleta. Iniwan na ninyo doon? Yes po, Your Honor. Kanino po? Diyan po sa bahay po, ang nag-receive po ma'am si Kong Sandro na po eh. Hindi ko pa alam kung kanino niya po. Okay. Okay. May ikalawang picture yata. Ito yata hindi nasa Ilocos. Sino to? Ako din po yun, Your Honor. Saan yan? Hindi po yan sa Ilocos. Wala nga. Sa Manila po, hindi ko alam kung saan po na area po yun. Okay. So, pagtitipon lang yan? Walang delivery dyan? Wala po. Okay. Bakit kayo nandun? Invitation po ni kay Kong Saldi nun po, ni Presidente po. Okay. Dati may mga picture din sa loob ng eroplano. Parang may nakita ako dati na nasa social media, pero kung mahanap lang ninyo lahat sana ng picture, isumitin na rin ninyo kay chairman at sa ating committee para kumpletong-kumpleto. Thank you. Kapag may nahanap pa kayo, please pakibigay na lang. So we enter this as part of the body of evidence po, Mr. Chair. Thank you, Sen. Amy. Kayo pong lahat na nagkusa na pumunta rito kahit na alam ninyo na ang gagawin ninyo ay maaring magdulot sa inyo ng mga bagay na hindi makakabuti sa inyo at sa inyong pamilya kagaya ng nangyari kay Master Sergeant Gutesa. Kahit na gano'n ang iniisip ninyo, anong nagbunsod sa inyo para dumating kayo rito, lalong-lalo na sa panahon pa naman na ang Senado ay nagkakaroon ng sabihin na nating siguro, paano ba natin i-describe ang nangyayari sa atin ngayon? Ang nangyari po kahapon ay simply a naked power grab. Aring nagulangtang kayo, maring sasabihin, darating pa kaya kami? Ang gagawin pa kaya namin ay tama? Dahil sila mismo ay hindi nagkakaroon na ng hindi pagkakaunawaan sa parte ng kanilang gawain. Bakit pa rin kayo nagkusa na pumunta rito? Pwede po ako ang sumagot para sa aming lahat. Gusto ko muna, Senator. isa muna sa kanila bago ikaw. Nag-usap po kami kahapon at yan nga ang katanungan. Dahil nakatanggap din po kami ng email na kinakancel ni Senator Tulfo ang supposedly Blue Ribbon hearing ngayon at in-schedule niya daw sa June 8 po, no? Gaya po ng sinabi nyo kanina, Your Honor,
tungkol sa lagi nilang sinasite na Avellino versus Cuenco ay napag-aralan ko naman na mali yung basehan nila, no? Dahil yung Avellino Cuenco ay actually dismiss yung petition eh. Voting 6-4 ang Supreme Court, dinismiss yung petition. So, ang ground ng dismissal, lack of jurisdiction of the Supreme Court. So, wala silang pwedeng gamitin na it's not part of our juris actually. Kaya yung sinasabi nilang computation doon, sinite nila yung absence ng isang senador, obiter, alam naman natin po yung obiter dictum po, no? So kung dinismiss mo yung kaso for lack of jurisdiction, wala kang pwedeng ibang gawin eh. And anything that is said there, aside from the dismissal, is meaningless. Kaya po minarapat namin na dito sa committee na ito na inimbitahan nyo kami dumalo. Dahil nakita po namin na yung attempt ni Senator Tulfo is a pretension of power. So kinikilala po namin yung committee na ito na pinangunahan ni Senator Pia at kayo po bilang chair ng subcommittee. At naniniwala pa rin po kami na ang Senate President ay si Senator Peter Cayetano. Yan po ang pananaw namin. Kaya dumalo po kami ngayon. Sa legal aspect kasi, attorney, dahil sa abogado ka, kahit papaano meron kang mapagbabasihan, alam mo kung sino yung tama. Ngunit yung mga kliyente mo, kung sila naman ay dating sundalo, ang maaring naramdaman nila kagad, ano ba ito? Bakit may naunang nag-imbita sa atin, pagkatapos binawi, pagkatapos may lumabas, na iba na pala yung chairman ng komite. Hindi ba kayo nag-agam-agam na dadalo pa kaya kami? Ano bang mangyayari sa amin kung dadalo kami? Kasi si Sergeant Gutesa, nung una ko siyang makausap, wala kang mapapakinabang dito, sabi ko sa kanya. Ilalagay mo pa ang pamilya mo at ang sarili mo sa panganib dito dahil sa mga bagay na itetestify mo bukas, sabi kong ganun. Kung talagang malakas ang loob mo na dumating ka. Nangyari nga, dumating nga siya kaya nakapag-testify siya. Pero alam na ninyo kung anong nangyari pagkatapos ng kanyang testimony. Kahit na yung tao nagbuwis na ng sariling buhay, nagsakripisyo na sa kanyang pamilya, makatulong lamang sa ikahahanap ng kasagutan sa problemang nilikha ng flood control na ito, imbes na magpasalamat ang Estado, sinasabi ko sa inyo, siya pa ang ginawan ng mga sari-saring kaso. Tinakot ng falsification, tinakot ng forgery, ng kung ano-ano, na wala namang basihan. Ang totoo po yung abogada na yon na kanyang dinisown yung kanyang pirma, ay naharap po sa disbarment. Ako na po ang kusang naghahain ng complaint para ma-disbar yun. Hindi dahil sa, alam kong hindi niya pirma. Alam kong hindi niya pirma yun, pero pinayagan niyang ibang tao na pumirma para sa kanya. Ang totoo nun, hindi lamang si Gutesa ang biktima ng pirma ng ibang tao na kanyang pinayagan. Dahil nakakalap din kami ng mahigit na 44 na affidavit na kanyang ninotaryo, maski pa paano mo bali-balik ta rin, iba't ibang tao talaga ang pumirma. Na yun ay nireport niya sa Notarial Registry ng Maynila. Sa mga tweet, hindi lamang si Gutesa ang biktima, maraming na biktima. Imagine, 44 na dokumento, iba-iba na pirma. Talagang hindi niya pirma dahil inihayag niya yung tunay niyang pirma. Paano ka kung nangyari itong pirma? Pinayagan mo ang ibang tao na pumirma sa'yo. Pagkakakitaan din ito eh. Gumamit siya ng iba't ibang opisina na nandun yung mga taong pinayagan niyang pumirma. Para sa kanya, iisa yung notarial stamp. Ano na nangyari? So ang tanong kasi, kahit na ganun ba ang nangyari sa kanya, pumayag pa rin kayo na tumestify sa layunin ninyo na
Gusto ko kayo ang magsalita para marinig po ng buong sambayanan. Your Honor, pinilit na rin po namin pumunta dito para isiwalat po ang katotohanan na nangyayari dito sa ating bayan. Sa pondo po ng bayan. Dahil kami po ang nagde-deliver ng mali-maliitang pera at aming natuklasan na ito pala ay pera ng taong bayan. Sa madaling salita, ito po ay isang sindikato. Hindi po kami atras sa labang ito dahil ang sinasabi namin po ay totoo. Yun lang po, Your Honor. Yes, Your Honor, magandang hapon. Ang nag-udyok talaga sa amin dito, kung bakit kami nandito ngayon, even though sa mga nangyayari kahapon dito sa bulwagang ito, ang loob namin at kami ay nakukonsensya na hindi namin mailathala o ipahiwatig o ipaalam sa taong bayan na ganito na pala kalaki ang lokohan ng bansa. Dati kaming sundalo, ayaw naming maghirap ang kinabukasan ng mga anak at mga apo namin. Ano na lang ang kredibilidad namin iiwan para sa aming mga anak? Alam niyo pala na may ganyang lokohan sa gobyerno noon, bakit hindi kayo lumabas? At isasama namin sa libingan namin itong pangyayaring ito, Your Honor. Kasi sobra na rin kasi. 18-point-something trillion ang utang ng Pilipinas, paano ang bayan, paano ang kinabukasan natin? Itong kasamaan ko nandito, nagdesisyon kami kahapon na kahit anumang mangyari, na kahit saan man tayo pupulutin, kulungan, o anumang paggagamit ng gobyerno laban sa atin, itutuloy natin to, laban natin to para sa bansa at para sa kaiunlad ng bansang Pilipinas. Maraming salamat po. Meron po kayong nakikitang isang private jet. Ayan po, naka-flash. Hello, sir. Bakit po nakasama itong private jet na yan dito sa inyong salaysay? Hello, sir. I'm Rene Boy Julian. Sir, ako po yung nasa picture. At nagdala po kami diyan ng ng 48 malita galing sa Valle Verde to Madsi Hangar. Diyan po. Galing po saan yung maleta? Galing po, sir, sa Valle Verde, sa bahay ni Boss Saldico. Diyan sa Pasig? Opo, Your Honor. 48 na maleta. 48 na maleta po. Meron na po yung small saka medium large na po yan. Pero mas marami po yung large. Kasi hirap po kami talaga mag-akyat dyan eh. Yung malaki, kailangan talaga pagtulungan pa minsan 3, 2, hirap pa. Kailangan po ikwento ninyo, naglalanding po ba sa Valle Verde ang ganyang kalaking eroplano? Paano po? Ikwento nyo. Paano sir. Ganito po, sir. Galing po kami sa Valle Verde, sa bahay ni Boss Saldico. Doon kami kumuha ng mali-malitang pera. Yung 48. 48 po na malita. Dinalagay nyo sa isang hangar. Sino may-ari ng hangar? Your Honor, Mercedes Aviation Development Corporation yan siya kay Kong Saldi din. So doon nyo dinala yung maleta? Yes, sir. Dinala po namin dyan, sir. Okay. Nagpunta kayo sa hangar ni Saldico. Nakita mo yung aeroplano, nagandahan ka, nagpalitrato ka, ganun ba? Opo, sir. Si aeroplano eh. Kaya nagpa-picture pa ako dyan sa cellphone ko pag ginamit ko. I see. So, yung dinala nyong maleta doon sa hangar ni Saldico, saan nyo diniliver uli? Diyan po, sir, naiwan na po kami dyan, sir. Pagka namin dyan, siguro, sir, hindi na kami nagtatagal dyan, sir, sa hangar. Congress. Galing Yes, sa sir. bahay niya sa Valle Verde, dinala nyo sa kanyang hangar? Yes, sir. Okay. Mr. Chairman, 3 things. Number 1, kailangan mag-hearing tayo ulit next week at kailangan magpadala ng nakakaalam sa Ombudsman, sa DOJ at sa DPWH
Nakakabahala kasi bakit kapag ka witness na tingin nilang magagamit nila na kung saan ay kapanig natin na senador, agad-agad hindi pa tapos yung testimony, gusto nilang dalhin sa DOJ para kunin yung testimony. Yun po yung inangalan nyo during the hearing. Pero samantalang itong grupo na to, parang nagte-testify pa lang, NBI na mismong lumalabas para sabihin, binigyan silang tig 5 million. Kasi pag sinabi mong binigyan ng tig 5 million, ibig sabihin, kahit anong sabihin nyo dito, hindi na totoo. So, nagulat ako instead of sending someone here to say na, sir, pwede silang hiramin, sama si Attorney Baligod para malaman, no? So, it's very important na magkaharap-harap. Of course, we're inviting Senator Soto, Senator Erwin, yung mga kongresista, Senator Trillanes, lahat ng nabanggit ngayong araw na to, no? Of course, the palace can send their representatives. Attorney Baligod, question, when's the first time lumabas yung 18 Marines, more or less? Anong buwan? On public, Your Honor, was on February 24, 2026. 2026. Kasi when we- nag-wrap up ang ICC March 31 eh. So, naimbitahan ba sila sa ICC? Did you receive an invitation sa kanila? Wala po. Wala. Again, no, I wonder, sorry, ICI. Sorry, ICI. Wala po. My fault. ICI. Wala. Tama ho ba? Meron ba sa inyong nakatanggap ng imbitasyon sa ICI? Wala po. Okay. Kasi like yung member nila, si Dave Singson, nakikipirma din dun sa mga resignation ko dun sa sa Makati Business Club at dun sa kanilang chat groups ng Dilaw, upak ng upak. Pero nagtataka ako nung kayo lumabas, bakit hindi kayo inimbita? Si Sergeant Gutesa, ano po ang impormasyon natin na saan na siya? Pinapirma po kasi siya ng kwan. Nag-recant siya plus nabigyan siya ng pabuya at nirelease na po siya. Pero So wala kayong information kung nasaan? Kung nasaan siya. So, Sergeant hindi ko Gutesa, po masabi in public. Okay. No, but kung nakikinig, nanonood siya, alam naman namin puso mo eh. 'Di ba? At siguro naman kung ano ang harassment or intimidation or pabuya or kung ano man na binigay sa kanya na magsabi ng totoo, wag magsabi ng totoo, naramdaman din ng 18 ngayon. And many others who are securities of VIPs all around the country, di ba? Hindi lang naman siguro kayo ang security VIP na naka-witness na medyo hindi ata maayos tong ginagawa ng boss namin, di ba? So, Sergeant Gutesa, you're welcome to attend the next hearing. Whether you're going to recant or say the same thing, kasi we had to get to the bottom of the truth, no? So, Mr. Chairman, baka kung with your permission, mag-meeting muna tayo, kailan natin announce yung susunod na hearing. But gusto ko lang to i-mention, no? Ako'y naniniwala sa media sa ating bansa. We cannot generalize, just like politicians. You cannot generalize lahat kayo corrupt. But maraming corruption, di ba? Sa business community, sabihin nyo, iba sa inyo, nangongorap. Hindi man lahat, di ba? But just to express yung frustration na nadama ko kay Chairman Senator Marcoleta, tingnan nyo yung nangyari kahapon, ha? Katanging-tanging Philippine Star lang ang nasa front page din, Cayetano, I'm still Senate President. Okay? Sa Philippine Star, to be fair, ha? Siyempre, mas malaki yung sa kanila. Okay lang yun kasi araw nila kahapon. Pero kasabay pa rin, Cayetano is still the Senate President. Okay. Tandaan nyo yung context na sinasabi ni Senator Marcoleta. Hindi naman martial law ngayon. Malayang pamamahayag. So, importante, tama impormasyon natin sa ating kababayan. Titignan mo ang bulletin today, yung isang side lang, kung meron man nasa loob, sa front page wala. Wala at all. Okay. Siyempre, yung isa sa pinakakilala at alam natin pinaka-credible, Inquirer, sila nandun, ang Alang Cayetano sa taas, ICC told of Alan Robin tied to Bato. Nagkaroon pa sila ng space para this Cayetano has palace backing, a new PTB boss. He's talking about yung bunso kong kapatid, no? Pero wala dyan po sa harap na Cayetano is still Senate President. Ganito din po sa Manila Times. Senator has power from Cayetano, Bonoan, Group Sus Cayetano. So, news din naman po yan dahil I'm Senate President. Pero wala po dyan na Cayetano is still Senate President.
Tribune, ganun din po. Complaints mount against Cayetano, Senate coup, pero nothing about Cayetano is still Senate President. No? Manila Standard, obstruction of justice filed versus Alan Robin Aplasca. Senate impasse, Blue Ribbon scheduled to June 8. Wala sa front page na tuloy yung Blue Ribbon ngayon. Wala yung Alan Cayetano is still Malaya Business Insights, Alan Robin face obstruction raps over Batos escape, etc. No? So what's my point here? If you were a Filipino abroad or sa mga online ka tumitingin, akala nyo legal at walang issue yung nangyari kahapon. Yun yung ibig sabihin. But again, sa mga reporters natin sa Senate, alam ko yung buhay ng reporter, they have to submit 6 to maybe 8 stories a day. Yung editor at yung naglalatag. Di ba? So yun lang ang tanong ko sa mga naglalatag ng dyaryo na to. Bakit sa dami nating dyaryo, Philippine Star lang ang nag-report na meron dispute? Meron nagsasabing si Cayetano pa rin ang Senate President at may nagsasabing may acting Senate President. No? On that point, I'd like to thank Senator Robin Padilla because if not for him having the correct strategy of pulling Senator Pia aside or pushing Secretary Remulla pagpasok, hindi kayo nakapasok ngayon dito. No? And I'd like to thank every single member ng staff ng Senado who are here today. Katulad ng ating lounge, hinanda pa nila yung pagkain, yung nag-ayos ng mga mesa. But hingi lang ako, Chairman, na magdasal at mag-reflect ang mga taga-Senado. If this was the declaration of martial law, 50 years ago, etc., no? There were many issues then. It was a different time. Pero you reflect later on, tama o hindi na padlock. I'll not judge that, no? I'll not judge that kasi we're here today. But here today, who is the legitimate Senate President? Because hindi to away ng dalawang barkada. Ang lahat ng empleyado natin dito will have to decide on Monday. Do we follow the Philippine Constitution or the Constitution of the 11+1? Do we follow the Senate rules or do we follow the rules of the 11+1? Sabi sa akin ng isa kong kaibigan kaninang umaga, Chairman, sometimes you have to bend the Constitution to please Malacanang. I don't believe in that. Di ba? You can please Malacanang 1,000 ways, but don't bend the Philippine Constitution and our rules. And then of course, as I said, iba-iba kami ng religion dito. Lahat tayo may pinaniniwalaan word of God. Babalik tayo sa truth, no? So Mr. Chairman, I hope hindi tayo pigilan next week. And I have to apologize to you because kung walang issue dito, you would have been offered protection at least kung saan kayo pupunta dito. Diba? Having said that, Mr. President, ang news ngayon, Mr. Chairman, is that the President will call a special session. That's good. Because we announced it, alam na namin na minority na kami in terms of the number. Kasi nga, kinulong na nila si Senator Jinggoy, hindi pinayagan ang online voting sa senador, pero pinauwi lahat ng empleyado ngayon, mag-work from home na lang daw sila. So alam namin, napapalitan nyo kami sa committee, pero hindi nyo mapapalitan ng President kung hindi 13. So eto lang pakiusap ko sa Malacanang. Kumuha kayo ng isa pang senador para sa special session, bumaba na ako bilang Senate President para wala na tayong problema pare-pareho, pero para masunod yung konstitusyon. Kung pwede lang, Senator Amy, na bumaba ako today, Chairman, Senator Robin, gusto ko nang bumaba today as Senate President. Ang problema, I have a duty to the Filipino people and to the Philippine Constitution. Ang nakalagay, until your successor is elected. Hindi pa tayo nag-elect ng successor. So, OSAA, Secretariat, lahat ng empleyado,
I'm sorry to put this on you. Not at the penalty of dismissal or cases. Hindi po ako ganun magtrabaho. Konsensya nyo. Alam nyo ang batas. Sino ang susundin nyo? Yung peke na acting Senate President o yung sinasabi ng ating konstitusyon na Senate President? So Malacanang, yun lang advice ko sa inyo. Hintayin nyo na maka-13, tawagin nyo yung special session. Pwede siguro tayo magpahiram ng isa para maka-13 na sila. Kasi I hate the fact that we're in a situation that we cannot follow the law. So Attorney Baligod, 18 nating magigiting na sundalo. Salamat sa panahon ito. No? So we'll sabi at the request of Senator Aimee, can you show the pictures just so that you can identify it para on the record ito, no? Para pag gumawa ng report ng Blue Ribbon Committee. But from our hearts, ang dami nagte-text sa amin. Hindi kami humuhusga, ang publiko ang humuhusga, pero nagpapasalamat na dumating kayo ngayong araw na to. Ikaw na magtanong. Yes, sino ang nariyan sa picture? O sinong kumuha ng picture? Kaninong picture po yan? May nakakaalala ba dyan? Ma'am, May kasama yan on the same page? Paki-flash na rin. Baka sakali mas kabisado nilang isa. Yes? Your Honor, yung picture po na yan ay ibinigay ng isang empleyado rin ni Ginoong Saldico na wala dito sa 18. Kasi- So, ibig mo sabihin, yung binanggit mo 19 na meron pa talagang ibang magsasalita, eto yung mga ambag nila. Opo, pero sila, alam din po nila ito dahil Okay. lumabas ito sa chat group nila. Alright. Pero yung actual po na kumuha ng picture, wala po sa 18. Eto, RPC 811, kinunan rin ninyo to? O naibigay lang? Anybody knows anything about this picture? Your Honor, nakunan din po ng isa kasama namin pero hindi kasama dito. Okay. Pero na-post sa chat group niya. Yes, Your Honor. Ano ulit yung purpose sa pag-post sa chat group niyo? Para alam na dumating doon? Yes po. Chat group, kanino kayo nagre-report? Sa officer in charge namin na close in ni Kong Saldi na PNP na active pa. Active na PNP? Yes, ma'am. Okay. May mga picture pa. Ito naman sa loob ng bahay. Kaninong bahay to? Asan na? Yung sumunod na pictures, nasa loob ng bahay. Ayan. Yung sumunod. Napakaraing maleta. Kaninong bahay yan? Kung maalala ninyo? O kung sinong nag-deliver dyan? O. Your Honor, good afternoon po. Ako po si George Villalon. Video po yun, ma'am, sa bahay po ni Martin Romualdez po sa 42 po, McKinley. Ito yung bahay sa McKinley, di ba? Saan to? Sa Salas? O saan? Yes po, ma'am, sa sala po. Sa sala, oo. Mukhang ang pamilyar, opo. Kailan ito? May video po yan, ma'am. May video siyang kasama. Yes po. Kasama ko po si John Paul. Si John Paul, Estrada po. yung tao ni Kong Saldi. Po. Yes po. Oo. So ilan ang maleta? Ito ba yung napakaraming maletang pinatid ninyo? Pinakamababang malita pa po yan, ma'am. Ito pinakakonti. Yes po. Ilan ito? Nasa Napakarami na 20 po. picture. Nasa 20 po. 20? Yes po. Okay. Kailan? Maalala mo? November 21, 2023 po. 2023? Yes po. Okay. So smallest delivery yan kung tutuusin. Yes po, ma'am. Okay. May mga picture pa? Ito hindi naman yata sa bahay, mukhang airport. Ano to? Yung sumunod. Ayun. Ayun sa kaliwa. Saan yan? Sa ano po yan, ma'am? Sa basement 3, Horizon Homes. Basement 3 ng? Horizon Home, ma'am. Okay. Bali, packet doon sa elevator, ma'am. Papunta sa 56 sa condo unit ni Bosaldi. Marami po yan, ma'am.
Oo, Bali, mukhang napakarami. Isang helera, pare-parehong mga maleta. mga 56 ka malita yung naakyat namin doon, ma'am. 56 maleta. Yung picture dito sa ibaba, ganon din? Yan po yung ano, ma'am, yung may dilaw. Oo, yung may red, Yan po yung may yellow. box, ma'am. Yan po yung time na kasama ko si Top Orly Gutesa na nag-deliver kami sa 42. 52 po yan. Kasama na po yung box. Yung, ano ma'am, yung nakaharap, walang putol yung pag-picture. Ako yun po, ma'am. Ikaw yun. Yes po. Okay. Sige. So, itong helicopter, mukhang apat ba yung maleta? Itong may helicopter, the same helicopter kanina, di ba? Kapareho lang itong helicopter. RPC 811. Kasamahan rin ninyo nagpadala nito, hindi ninyo alam. Yes, Your Honor. Okay. So, andito na si Senator Marcoleta. May mga listahan kayo rito? May mga picture pa rin dito sa sinumpaang salaysay ninyo. Ito naman, nasa loob yata ng sasakyan. Tama ba? Saan to? Nasa loob ito ng sasakyan, saka... Yan ma'am sa ano sa bahay ni former speaker po. Okay. Pati yung ibaba. Yes po, yes ma'am. Aling bahay? Yan ma'am sa ano sa Horizon Homes. Sa? Horizon Homes. Akala ko yung kay Saldi, yung kay Horizon. Sorry. Eto, saan to? Horizon Homes yan, ma'am. Sa Pero unit ni hindi Boss bahay Aldi. ni former speaker yan, di ba? Yung nasa taas po, ma'am. Ayan po. Number 42 McKinley. Asa 42. Okay. And then, yung sa Horizon, eto yung ibaba. Yes po. Yan po yung unit ni Boss Aldi. Eto yung, meron kayong mga dates dito na puros 2022. Tapos, ayan na, yung mga sumunod. O kayong lahat. Kayong tatlo. Sorry, ma'am. Ako po yung isa ma'am, yung naka-stripe na police Naka-stripe shirt. ikaw yun. Oo. Sa kaliwa. Sino naman, yung dalawang kasama mo? Ako po, ma'am, si Cecilio Larder Jr. Ako yung sa gitna po, ma'am. Ikaw yung nasa gitna. Ito sa Yeah, po. kanan. Yan po si Mark Tiksay po. Si Tiksay. Ayan na si Mark Tiksay pala. Asan kayo? Yung sa gitna, ma'am. Yung, Hindi, alam ko. Kamukha mo nga. Kaya lang, di pa sa puti yung buhok mo Quezon nun. City area yan po, ma'am. Sorry? Saan lugar to? Quezon City po. Sa QC. Ano yun? Saan lugar? Bali ano yan ma'am sa media po yan pero hindi ko mabanggit kasi tinakpan ni attorney ma'am. Si attorney na po magpaliwanag po. Kasi kami Media? yung kami po naghatid yan po. May inatid po kami. Tapos yung sa ilalim, yung helicopter. Ayan sa kasama po namin yung nag-picture po ma'am. Okay. Yung ibang picture, Chair, sabi nila hindi sila kumuha at wala sila sa picture pero yung mga kasamahan nilang iba, sila ang nagpadala sa group chat kaya kabisado rin nila. Marami pa rin picture. Tapusin na lang kaya natin, tatlo na lang. Etong nagbubuhatan kayo rito, ay, iba pa yan. Ano yung helicopter na yan? Oo, iba pa pala yan. Kanino yung helicopter na yan? Kay Boss Aldi po, Your Honor. Sa ano po yan, sir? Sa Misibis Bay, sa Albay. Albay? Meron pa kasing ibang helicopter na pinakikita eh. Ayan, kanino ba yan? Sa kanya pa rin, Your Honor. Dalawa po yung Agosta niya. Hindi, kanino nga? Kanino? Kay Boss Elizalde ko po. And for the record, ang nakasakay Sino yung nakasakay? Nakikita nyo ba? Opo. Sino? Si Senator Ping Lacson at saka si Senator Soto po. Bakit sila nakasakay dyan sa helicopter ni Saldico? Yan po yung time na pumunta po sila doon sa Bicol po. Election ba yan? Yes po. And for the record, Zaldico has many friends. Everyone has friends at Chopper. No? Yung context nito ay may testimony na naghatid ng pera
sa opisina mismo ni Senator Tito Soto. No? So ang context nito ay magkakilala at magkaibigan din sila. Mr. Chairman, just a last manifestation. Sumagot na po si NBI Director Melvin Matibag, I will wait for the subpoena. Ihintayin daw niya na isubpoena tayo. This is a very simple matter kasi hindi tama ng NBI Director kung may raw data. Anyone can say, I mean, pwede ko i-chismis na si Marcoleta na bayaran dito. Di ba? Does that mean that you will announce it? Di ba? Senator Marcoleta can say, si Cayetano, ganito, ganyan-ganyan. No? But to come from the NBI Director while we are hearing is alarming. That's why I invited him here. You don't need a subpoena to come here and just tell us plainly, di ba? Na eto, that's why I believed it dahil nasabi ko. Unless nga marites lang yung pakay. So I'll put that on the record, Mr. Chairman, because this is a serious matter. I don't know what is more serious than this matter, except for the economy, no, during this time. So I hope we'll all take this seriously at hindi mangbaboy yung mga ibang institusyon. Kaya nabababoy din yung kanilang institusyon. Thank you for your time, Mr. Chairman, and thank you for handling this committee. Balikan ko lang itong mga members ng House of Representatives na pinangalanan ninyo sa inyong pinagsamang salaysay. Pwede bang isa o dalawang magsalita sa inyo? Paano nyo natukoy na itong mga taong ito ay nakatanggap ng pera mula sa Unit 8 or Unit 9, Polo Club Townhouse, o kaya naman sa House of Representatives? Iba-ibang lugar ito Banggitin ko uli, Benny Abante, Sia Adyong, Jose Alvarez, Jojo Ang, Julien Baronda, Ace Barbers, Ching Bernos, Arlene Brosas, Franz Castro, Joel Chua, Dalipe Manix, at Delima Laila. Hindi pa siya congresswoman noon, kagaya na sinabi nyo, pero nakita nyo sa ibang pagkakataon, Dan Fernandez, Janet Garin, Don Gonzales, J. Kong Hun, Jerbil Luistro, Raul Manuel, Marcos Sandro, Paulo Ortega, Joseph Paduano, Stella Kimbo, may litrato pa rito Bahay niya ba yung pinagdalhan ninyo? JJ Suarez, Erwin Tulpo. Meron nakalagay rito, pwede bang isalay sa inyo yung konting detalye? Bagamat nagkausap na tayo ngayon, nasabi ninyo ay gagawa kayo ng kaukulang detalye para patibayin lahat ito. Atty. Baligot, sino kayang pwedeng magsalita para lang itong mga binanggit nating paano nyo nakita at anong pagkakataon, maleta ba ang tinanggap, karton o shopping bag o expandable envelope na kagaya ng binabanggit nyo sa maraming paragraphs ng inyong pinagsamang salaysay? Your Honor, yung sa HOR po, lagi po kaming nagdadala dyan, isang van po, bulletproof, na puno po ng, hindi naman po puno, doon po namin nilalagay yung mga paper bag po. Para kanino? Galing po ito sa Horizon, Your Honor, binababa, kinakarga namin, then pagka yung time na napupunta kami ng Congress po, kasama po yung van na yun. Sa anong pagkakataon na ibibigay yung mga daladala ninyong mga naka-paper bag? Yun po. Nagmi-meeting po sila sa opisina po ni Boss Aldi. Then pagkatapos po noon, nakikita na po namin na yung dala po namin mga paper bag galing Horizon po, dala-dala na po nila, bit-bit na po nila. Kung hindi man sila yung EA po nila. Dahil kabisado ninyo yung mga daladala nyong paper bag, pagka nabit-bit nila, alam ninyo na yun ang mga daladala ninyong paper bag. Yes, Your Honor. Nakikita po namin sa team ni Boss Aldi po. Maliban sa mga members ng Congress na binanggit natin, meron bang mga cabinet secretaries ang nabigyan ninyo ng maleta? Meron po. Yung si dating DBM, Secretary Amina Pangandaman. Pumunta po siya sa BGC po, Horizon Homes. Sino pa?
Sa akin po, yun lang po ang nabigyan. Sa inyong mga ibang kasama, may natatandang ba kayo na secretary ng cabinet na nabigyan ng maleta o anumang kahon o paper bag o envelope o anumang container ng pera? Yes, Your Honor. Ako naman po ang nagpipick up weekly doon sa 20th Banaba sa Forbes Park kay Secretary Francisco Chulaurel Jr. Kasama ko po yung si Tap Orly Gotesa, si PR Joey de Guzman, tapos dinadala namin sa bahay ni Joey de Guzman din po. Teka muna, Cabinet Secretary pero meron kayong binabanggit na media? Ganun ba yun? Paano yun? Yes, sir. Kasi PR media niya si Joey de Guzman, sir. At pagkatapos kong mag-duty doon, sir, kasi nalipat ako sa ibang assignment sa asawa ni boss, kung saldi ko, kay Ma'am Mylene Arco. Ang pumalit sa akin naman si Taverdo, which is the same activity pa rin, sir. Kumukuha pa rin sila ng paper bag doon every week. Tapos dadalhin sa bahay ni Joey de Guzman para sa media po. So, ang binibigyan ninyo ay yung media? Yes, Your Honor. Hindi, ang tinatanong ko, cabinet secretaries. Sino pa, maliban sa sinabi ng isa sa inyo kanina? Kasi yung sinasabi mo na napunta kay Secretary Chu, napunta rin pala sa media. Yan ang pagkakarinig ko. Tama? Yes, Your Honor. Tama po. Yung direktang cabinet secretary na nabigyan, kung meron. Ako po, Your Honor, si Yosek Bunuan po. 8 malita rin po yung nadala ko doon. Kasama ko po si Mark Tiksay at si Brian Lasaga. Nandyan din po yan sa yun. Thank you. Kanina, Atty. Baligod, may nagsasalita sa kasama mo, narinig mo rin siguro, may binabanggit siya na human trafficking kanina, na hindi mo na natin binigyan ng atensyon kanina dahil nakapokus tayo sa maleta. Ngayon, ano yung pangyayari at nabanggit ninyo yung sa issue ng human trafficking? Nabanggit ko po yon para lang magbigay ng example na hindi lahat ng alam nila ay nailagay po dito sa affidavit. At nabanggit ko yung example po na yon dahil napakabigat po na krimen yun eh. Yung human trafficking, I think under the new law 11362, punishable by 15 to 20 years plus perpetual disqualification to hold public office. And isang mataas na opisyal ang gumagawa noon. Ang sabi pa nga ho nila ay minsan nagpapakuha ng 5 babae, pagpipilian niya, yung hindi niya nagustuhan, bibigyan niya ng tip, then maiwan yung napili niya. No? And it did not happen once, it did not happen twice. Marami po. Sa Maidas, minsan sa Shangri-La. Sinabi lang sa iyo yan. Sinabi rin po pati pangalan, no? Hindi, kikinuwento lang sa iyo yan. Opo. Ang ibig ko sabihin, sino makakapagpatunay kung sino yung binabanggit mong opisyal na yan? Nandito po yung dalawa na naka-experience, nakasama ho silang naghatid nung babae. At Teka, ilang pagkakataon? 2? 2 beses po. So, mamimili siya mula sa 5, ganon? Minsan 3, minsan 2 ang dadalhin po. Namimili muna siya. Namimili, and then yung napili niya, may iwan doon. At alam po nila kung sino yung mambabatas na yon dahil hinahatid po nila sa kwarto yung babae. Yung siguro kung sino na lang nakakaalam kasi sinabi lang sa iyo, mahirap naman 'yon. Baka mamaya mabanggit mo hindi naman totoo. Yung magtapat na lang yung talagang nakakita ng sinasabi mo at patunayan po ninyo na ang sinasabi ni Atty. Baligod ay totoo. Your Honor, ako po yung naka-experience doon.
sa Maidas. Pwedeng paki-detalye po ninyo? Your Honor, unang dumating po yung VIP. Sino po yung VIP? Si Senator Erwin Tulfo, Your Honor. Tapos po, maya-maya dumating din po yung dalawang babae. Inakyat po namin doon sa president. Akala ko 3 pinagpipilian, pinakamababa, 5. 2 lang pala. Yung sa akin po, pero maraming beses po yan. Hindi lang po sa Maidas, meron din po sa Shangri-La. 5, 3 po ang dinadala. O kulang ang nabalitaan mo. Sabi mo kasi 2 beses lang, Atty. Baligod. Ayon sa kanila, maraming beses. Saan lugar? Yung na-experience ko po sa Shangri-La po at saka sa Maidas po. O sino pa sa inyo? Meron pa sa... Sa akin, Your Honor, as a Team EEC, namomonitor ko rin, Your Honor. Kasi nandyan lang kami sa paligid, saka sa Viber chat namin, na nandyan na, dumating na sa lobby yung babae, i-guide nyo na. Ganun lang po yung experience ko po. Ganon din yung pangalan ng binanggit ng kasama mo? Kapareho rin? Yes, Your Honor. Mr. Chairman, the issue kasi here is bakit ayaw ituloy ito. And if ginamit ni Senator Soto at Senator Lacson for false accusation or selective justice, because lumalabas dito magkakampi yung DOJ Ombudsman at witnesses at sila nakakapili kung sino ang state witness at hindi. No? Ang aking balita sa case ni Senator Joel Villanueva, in fact, 4 yung version na lumabas dito, tapos bumaliktad na nga yung 2. So medyo magulo yung mga storya. So I was just really surprised bakit ganun ang reaction. Alam mo, nung nag-umpisa to, hindi natin kalaban ang Malacanang eh. Yung dito sa changing of here, in fact, may mga dialogues through informal channels para sabihin, trabaho tayo, economics, impartial na impeachment, no? Meaning fair sa dalawang side. Pero nagulat kami bakit ganyan reaction at ayaw talaga matuloy ito. So yung pala, may mga personality na nababanggit from the 11 senators and then yung nabanggit ko kanina na may tinatakot na ilan miyembro na babanggitin o hindi. No? So I really hope that you will have your day in court, so to speak, meaning a real interview by the DOJ, by the Office of the Ombudsman. I think, Attorney, the individual affidavits will be important. And I really hope you keep your group together. And siguro mananawagan lang ako sa mga kababayan natin kung kayo'y naniniwala sa grupo, yun nga, they're existing now by ambag-ambag. I don't know how, but siguro through Attorney Baligod, because their daily lives ng kanilang pamilya continues eh. And we don't know if this scandal will be 1 week, 1 month, 1 year, because tip of the... So lumalabas sa inyo, no? 2022 pa lang? When was the first delivery? Sir, paki-mic lang para. September 2022. And they took office June 30. So hindi pa siguro namang ghost project yan so regardless saan galing ang pera, it only took July, August, September. It only late July kasi hindi siya naging APRO until SONA after SONA. So August, September, so parang 2 buwan pa lang may delivery na. So we're talking about corruption scandals that were already in existence 2022, 23, 24 bago to sumabog lahat ng 2025, no? So Mr. Chairman, I hope nga that people will continue to help us point us in the right direction, yung mga tamang witness. And kabaliktaran, kung may nanonood ngayon na tingin nyo ng bobola, nabayaran, nagsisinungaling ang mga kaharap namin ngayon, give us the information so that we will test their credibility. Thank you, Mr. Chairman. From my side, I think we should give them rest. I hope they'll be safe. But I think it's very important we schedule a hearing next. Tingin ko makikipag-unahan yung 11 eh.
kung ano mauna yung special session o yung pangalawa nating hearing. No? But I'm serious, Mr. Chairman. I'm willing to give up the Senate presidency for just so that masunod yung konstitusyon. But I'm not willing to give up the truth. Kailangan matuloy itong hearings na to. Thank you, Mr. Chairman. Thank you, Mr. SP. I share your optimism as well as your frustration. Like you, I do not wish to hold the chairmanship of the Blue Ribbon Committee. Hindi ko ginusto ito. Naibigay lang sa akin noong unang pagkakataon. Kinaya ko, gusto kong gawin din, alang-alang sa bansa. Ngunit tinanggal sa akin. Ngayon ay pinipilit naming buhayin uli para sa ganon ay malaman na ng bayan ang katotohanan. Ngunit dumadaan tayo sa napakaraming pagsubok. Ito nga yung aming pinakikiusap. Sino man ang gustong humawak ng responsibilidad na ito, okay lang po sa amin. Basta't sana magkaroon lamang sila ng kaseryosohan sa pananagutan na gawin natin ito alang-alang sa ating bansa. Hindi alang-alang sa pansariling interes sapagkat mga pangalan pala nila ang nababanggit dito sa maraming pahina ng inyong pinagsamang salaysay. Kaya pala ang ginagawa nila ay imbes na ituloy ay ayaw nilang ituloy. Kaya hindi po natin alam kung ito na yung huli nating pagdinig o maaari pa tayong magkaroon ng pagdinig. Depende po kung ay pagtatagumpay nila ang kanilang layunin na talagang takpan na, putulin na, bigyan na ng katapusan ang pagdinig na ito. Ngayon lamang po sa ilalim ng atmosphere na ginagawa natin ngayon, mapapansin ninyo na nandyan po yung pressure na nakabantay sa atin. Ngunit ako po naniniwala, kagaya na sinabi ni SP Alan, hindi po pwedeng takpan ang katotohanan. Wala pong mabuting ibubunga na itong pinakamalaking pandarambong sa kaban ng bayan ay hindi man lang mabibigyan ng kalutasan. Hindi man lang magkakaroon ng ending para mapanagot natin ang tunay na may kasalanan. Hindi po tayo patatawarin ng taong bayan kapag hindi po ito natuloy. Ngayon, kung gusto po nilang ituloy ito sa ilalim ng kanilang pamumuno, nasa sa kanila po yun. Pero sasagutin nila sa taong bayan. Ano pong gagawin nila? Itutuloy po ba nila? O gagawin din nila yung nangyari nung sila po ang leadership pa ng Senado? Na sa loob ng 10 buwan, wala man lang isang pagdinig ang ginawa nila. Nagbigay pa sila ng katakot-takot na kondisyon para magpatuloy ang pagdinig na ito. Gumawa sila ng partial report at pinapipirma kami. Kahit sino naman po siguro sa inyo ang bibigyan ng assignment ng inyong mga principal o inyong mga boss na mayroong pinagagawang isang bagay, magulat ka, mag-report ka, ang ibibigay mo sa kanya kalahati lang, hindi tatanggapin ng management o kahit sinong ahensya. Kailangan kasi kumpleto bago mo pirmahan. Ang ginagawa nila, pinapipirma sa amin kahit hindi kumpleto. Lahat ng kondisyon, kagaya ninyo, ang kondisyon kailangan mapatibayan hanggat hindi niya napapatunayan sa sarili niyang panukat na kayo'y nagsasabi ng totoo, kailanman hindi kayo ipatatawag. Kung hindi pa nagkaroon ng pagkakataong kagaya nito na marinig kayo ng buong sambayanan, hindi sana kayo nagkaroon ng pagkakataon na gano'n. Ganon po kahirap. Ang dinadala naming responsibilidad, makita lang natin. Malaman lang natin ang kabuuan ng puzzle na ito na kung tawagin natin ay flood control scandal. Trilyong piso ang winaldas. Ninakaw sa pera ng bayan. Pera ng tao ang nagnakaw po sa tanghaling tapat. Hindi po nakamaskara. Nakakurbata po, nakabarong lahat. Pagkatapos, ayaw nilang ituloy ang pagdinig na ito. Masama po ba na magsama-sama kami? Bakit po sila nagalit sa amin nung sabihin naming ituloy natin ito? Ayaw po ba nilang yung tungkulin na yon ay pagsilbihan nilang taong bayan? Pera po nila ang nawaldas, pera ang nawala. Katungkulan po natin na hanapin yon alang-alang sa sinumpaan naming tungkulin na ang ating mamamayan ang mauuna sa lahat ng bagay.
Hindi kailanman ipagpapauna ang sarili ng interes. Nakita na po natin ngayon, kaya po pala ganun ang kanilang patakaran. Sangkot pala yung marami sa kanila. So kami po ngayon ay magpapasalamat sa inyo. Kung tayo po ipapalarin, magkikita-kitang muli sa susunod na pagdinig. Sana maipagpatuloy natin para mabuksan lahat ang dapat nabuksan. Yung inyo pong mga individual affidavits, ipagkaloob po ninyo sa komite, yan po ay magiging parte ng pagdinig sa araw na ito. Sana ay kasihan po tayo ng Panginoon Diyos sapagkat ang ginagawa natin ay para sa bansa at kami ay naniniwala na ang inyong pagsasakripisyo at pagsasakit ay hindi po mawawala ng katuturan. Meron ka gusto sabihin? Meron ka gusto sabihin? Mr. Chairman, may I suggest we simply suspend instead of adjourn so that the invitations are still valid live, and then also so that if we need to meet sooner, it will be easier to inform everyone if this finds favor with the chairman. Yes, Mr. President. As a matter of fact, Suspend the hearing, not suspend me, Mr. Session, like what the 11 wants to do. Yes, it will be remain suspended kasi marami po tayong kukunin. Binanggit po ninyong mga addresses na kung saan dinala yung mga pera. May patatawag po tayong mga tao para i-confirm po na talagang na-deliver yun, yung mga sasakyan na ginamit, sino yung mga gwardyang nandun, pati po mga plate number na sasakyan, mga kulay, lahat po ito ay kakailanganin para sa ganon magkaroon ng katibayan lahat ang mga isinaysay ninyo sa inyong pinagsamang sworn statement, maliban pa sa mga isusunod po ninyong mga individual na sworn statements para lalo pong malaman natin, lalong-lalo na po sa mga personalidad na nabanggit. Sorry, Mr. Chairman. I just have to clarify this. Mahal ko ang ating bansa, mahal ko ang ating konstitusyon. So I'm willing to talk to anyone, including the 11, to find common ground. But ilalabang ko yung tama. Pati yung Senate presidency. Kasi may nagtatanong na, are we going to give up? We're not going to give up. I'm just saying that if we love the institution, we'll look at all possibilities, di ba? Pero hindi nila pwedeng baluktutin ang batas at pagkatapos sasabihin 11, 12 pwede na mag-elect ng Senate. Ang pino-point out ko lang, Mr. Chairman, hindi tayo kapit tuko, di ba? If we find the right person that can bring us to the truth, then so be it. Thank you, Mr. Chairman. Mr. President, so we suspend the session until, Mr. President, until further notice. Suspend the hearing until further notice. Makakakuha po kayo ng notice mula sa komite kung kailan po natin itutuloy, anong araw at kung anong oras. Salamat po sa inyong panahon. Salamat po sa inyong sakripisyo. Mga kabombo, mga Castar Nation, nag-suspend ako ang Senate Blue Ribbon Subcommittee na pinangungunahan itong si Senator Rodante Marcoleta. At kagapay niya dun sa naturang pagdinig si Senator Alan Peter Cayetano, Senator Pia Cayetano kanina, nagsalita rin at si Senator Amy Marcos. And itong mga kabombo, ang inaasahan ay magkakaroon pa ng kasunod na pagdinig. Yun nga lang, meron ding itinakdang pagdinig ang Senate Blue Ribbon Committee na pinangungunahan naman ni Senator Erwin Tulfo sa darating na Lunes. At antabayan na natin mga kabombo, mga Castar Nation, ng mga development na ito, kaugnay pa rin ng ating mga tinutugay-gayang malalaking kaganapan dito sa ating bansa, kabilang na ho itong tungkol sa Senate leadership. At check natin yung ating pong reporters dyan sa bahagi po ng Senado at ganoon din yung sa labas ng gusali ng Senado kung may presensya ng mga supporters na present sa mga oras na ito upang magpakita ng kanilang pagpanig. It's either dun sa mga present ho dyan, I mean yung grupo ni Senator Cayetano, o ito ay para sumuporta doon naman sa panig ni Senator Sherwin Gatchalian na kanina ay nagsagawa rin ng press conference para igiit yung kanyang pagiging lehitimo na kinikilalang pinuno ng Senado sa ngayon.
At yan ay sa kabila ng kanyang pronouncement na walang hearing, nagkaroon po ng pagdinig itong subcommittee ng Blue Ribbon Panel na pinamumunuan naman ni Senator Pia Cayetano at yung subcommittee na pinangungunahan ni Senator Rodante Marcoleta. Tutok lamang mga kabombo, mga Kastar Nation, sa malalaki pang kaganapan sa ating bansa, hindi sa Metro Manila o sa iba pang bahagi ng Pilipinas. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 5 minutos na nakalikan sa takna sining alas 2. Deriwavit sa aton sining mga kabombo ang Blue Ribbon Committee, no? Blue Ribbon Committee, Cayetano Black, sa pagpatigayon man sining hearing ni mas mayo man nga nabatian aton ang other side sang story kag may pipila diri ka mga nabuyagyag nga kalabanan gali sa mga senador sa piyak sining partido ang naulamid sa sining flood control scandal. At the same time, may 4 sining ka mga Ilonggo lawmakers ang ginlakip sa 18 ka mga soldado nga ila sining gindeliveran sa maleta. Congressman Raul Manuel, Congresswoman Jan Baronda, Congresswoman Janet Garin, kag Congressman Jojo Ang. Sa aton sining mga kasimanwa, lakip na sina diri ang pagtumod sa mga soldado sa kung sino nila ginadeliver ining maleta nga nagaunod sa kwarta. May sizes pa ni ang maleta, small mga 20 milyones, medium 40 milyones. Ang large ng mga pilas, tinta, 60 milyones. Sus Maria Kaguse po, hamakon mo sinabanwa kung nagtupa initanan sa proyekto. Ikuti, danaw lang tani, way baha. Kung nagkanto ni Bisa insakto siniya, sa aton sini nga mga kasimanwa, tagsaguro ka mga learners naton, may iyang kaugalingon siniya nga, unit sang computer, high-end pa, para nga mas ma-develop ang learning skills ang aton sini nga mga bubulutho. Kadamo sa aton sini nga mga kuturan sang posible kung tani, no, kantuan sang trilyon sini nga kwarta sang gobyerno nga ginapahayag kag ginaakusar sang 18 ka mga soldado nga ginpangtaban lamang sang pila ka mga matag-as sini nga opisyal sang gobyerno, particularmente sa former Speaker Martin Romualdez and the former Bicol Representative Zaldico. Pero antes pa man matigayon na sambitan sini nga hearing, may ara pa sang tinikludanay nga natabo dito sa ground floor sang Senado. Sa aton sini nga mga kasimanwa, damo man gani nagapamangkot nga ara dito si DILG Secretary John Vic Remuliano, siya gwardya sa subong sang Senado. Ang balya niya waya, mapuli na ko tani ya, nagsumalangay lang kami to, gindisog ko nila. Hindi lang inabanwa, kundi pati na diri banwa ang kongresista nga anak sang presidente ang ginamensionar man kagyara karon sa affidavit sa 18 sini ka mga soldado nga nakabaton man sa malita. Sa karon wala iya gin-adjourn ang nasambitan sini nga hearing, kundi gin-suspend lang until further notice. Kagabatihan nyo man to payag sa Senate President ni Senate President Alan Peter Cayetano. Willing siya kuno banwa sini iya nga mayara sa ginatawag sini nga win-win solusyon na. Pero hindi iya basta-basta nga pag buyan ang kamaturan kagang posible pa yang mabuyagyag sini later on, no? Para nga matapos na ining issue sa bahing karon niya sa flood control scandal kag mapasamat ang dapat niya manaban. Tutukan ta sa aton sini nga paday nga pagpangalagad diri sa Bombo Radio Iloilo. Standby ka mga sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Magasunod na ang kahapon lamang program kaupod man sa kay Tita Regine. And by the way, 105.95 ang score gina sa first
game number 1 sa 2026 NBA Finals. Ulihin ang nagarangkada ang New York Knicks batok sa San Antonio Spurs. Why sila sang sabat sa clutch points no ni Captain Clutch, ginatawag na siya karon nga Captain Clutch, Jalen Bronson ang naghatag sang unang kadalagan para iya sa New York Knicks sa batok sa San Antonio Spurs mismo sa ila sining home court. Sabado, game number 2. Las 8, kita. Standby na sa kapo lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ismambot siya, Mablanco Over, gabilin sa imo sa mananayang hapon. May God bless us all. This is Momo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! We got Yakult for Tulong Protection. Only Yakult has 8 billion live LCS in every bottle that may reach the intestines alive to help get good gut health. Panalo ka dyan! Saludo ang Pioneer Adhesive sa mga nagpapaginhawa ng buhay natin. Ang laking ginhawa ng dulot nyo. Gumagaan ng buhay dahil sa inyo. Latero, tubero, panday, mekaniko, antero, sampatero, karpintero, pintor, kaminero, relohero. Ang Pioneer believe sa inyo. Ano mang trabaho, diskarte nyo'y pulido. Hanga at saludo ang lahat sa inyo. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo. Alam naming you do it right. Saludo ang Pioneer sa inyo. Ikaw at ako, tuloy-tuloy asenso. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo. Alam naming you do it right. Do it right. Tuloy nyo lang. Do it right. Isang pagpugay mula sa Pioneer Adhesives ang gumagawa ng Pioneer Epoxy. Hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Mag-practice ang mulching. Ang mulching, amo inaabala nga tabunan mo ang duta sa palibot sang tanom gamit ang mga laya nga dahon, agud nga sa tion nga bunyagan mo, hindi madasig ang pag-evaporate sang tubig. Mas ma-absorb sang ugat ang tubig, kag mas ma-improve ang plant health. Daw kaangay man nga ginahatagan mo ang imo tanom sang habol bilang proteksyon. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung mag-defrost sa mga frozen food halin sa refrigerator, ibutang ini sa isa ka container o kung malapad nga pinggan kag pahanginan. Sa baylo nga bubuan ini sang tubig o kung gamitan sang running water. Ilabi na kung wala man lang ini ginadalian nga lutuon o kung kaunon. Mas maayo man nga naantisipar mo na kung ano kalawig ang pag-defrost agud mabanta mo kung saan mo ini ipagwa sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug ilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 31 to June 6, 2026. Ang Hunyo 5 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love, ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays, sa 9 ka consecutive months, ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, amo ang ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hunyo 5, 2026, magasugod alas 5:30 sa hapon. Many of your favorite old songs ang saliwat magarule sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo, kaupan ang Retro Band sa concert at the Plaza, mag-aumpisa alas 6 ng gabi sa Hunyo 6, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 7, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tubtub 600 pesos sa imo electric bill.
Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina kung wala na ini ginagamit. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamag-an man ini sa mga galastuson. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Kabombo, nagpatakod ka man bala sa energy saving device sa imo balay o opisina? Maghalong ka ha? Kay basi na budol ka. Sunod sa Department of Energy, wala pa sang energy saving device nga nakapasar sa energy label. Bot silingon, kung ina nga device wala sang DOE certification, wala ina nagagana. Magluwas nga hindi epektibo, mahimo pa ina makaguba sa imo nga mga appliances o kung Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa tanan, this is Tita Regine. Kagkita naman na mag-updanay para sa kahapon lamang program sa Welcome mga kabombo. Sa today's edition, sa sininga program, kahapon lamang, and sa mga suki natin dira nga mga tagpalamati, if you have time while listening and you have a story to share, pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you write your stories and then you send sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Dito na pagpadugayon, here's our song para sa inyo from Henry Alburo, Ang Pangarap Mo'y Naghihintay Sa'yo. Good afternoon. Again, this is Tita Regine, nag-aabi-abi sa inyo. Welcome sa Kahapon Lamang program. Kay rami mang balakid sa iyong daraanan, sadyang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong binapasan, huwag kang mag-alinlangan. Kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras
Huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Kay hirap mang abutin ang nais mong marating, malalim man ang suliraning kailangan mong tawirin. Pinapaiyak ka man ng iyong nararanasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang umuto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Huwag kang umatras, huwag kang umuto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Henry Alburo, ang pangarap mo ay naghihintay sa'yo. Ikaw, ano ang naghihintay sa'yo? Ako, naghihintay ng mga istorya ninyo. So, padala na kamo ha sa inyong mga stories. Oras natin, it is now 2:26 in the afternoon. Lolo Mike, if you are listening, kadto ka diya. This Saturday, mag-interview ako sa imo because ikaw ang aton nga winner last week. So, mag-interview ako. I hope you can be here sa station before 2 p.m. sa hapon. Salamat, Gid. Dala ko na lang sa imo gipas ni Rox nga ID, 2 copies. Ari na ang ato nga first story this afternoon from Nanay Flor sa Santa Barbara. Palangga kong Inday Regine. Inday Regine, kumusta ka mo dira? Masadya man ka mo, especially sa inyong Christmas. Bahaw, nagkakumusta sa bulan sang Hunyo about Christmas. Okay, good, no? And tapos na. Kung parte sa akon diri, masadya man. December 7, gin-invite ako sa akon pakaduha nga birthday na. Ti, madamo man kami nga mga seniors sa isa ka fast food chain ang iya nga Paskwa. Masadya gid ang amon nga pag-enjoy sang iya nga ika-93rd nga birthday. Wow, what a gift, no? Pagkatapos namon kaon, nagkadto kami sa Christmas party namon sa simbahan. Amon sa mga CWL. Nagsaylo kami sa amon simbahan, kay diri ang amon nga Christmas party. Madamo man ang amon pagkaon, kay man nagaalamutay kami. Pagkahapon, pauli kami nga masadya ang amon nga lawas, dala ang amon nga gifts. Madamo ang mga fiesta diri Inday, kag imbitado kami. Pero Inday, wala na kita sa mahimo, kay tigulang na. So ang huna-huna mo, malagaw pa, pero hindi na kita makalakat maayo. Pabili na lang sa balay, kag magsulat sang aton inagihan sa kabuhi, nga hindi ta malipatan. Baw, amo ginang nami do sa tanan, no? Correct gid na. So, Inday, tama na inian. Nasadyahan man ako kung imo mabasa ang akon nga inagihan. So, sige lang ang akon nga pamati sa imo nga KLP.
Tubtub na lang diri ang matinahuron Nanay Flor sa Santa Barbara. Nanay Flor, thank you for asking us about our Christmas. Actually, mo ginapamangkot, diri is Christmas week. Akati ka sa jagid. Kag sumunga bulan na sang Hunyo, dugay-dugay, bare month naman, bao ma-Christmas na naman kita. Salamat, Gid, for continuing to write stories if you have the time para diri sa kahapon lamang program. I wish you good health. And the time always nga makasulat, makapungko, kag makapadala sa mga istorya. Salamat, Gid, Nanay Flor. It is now 2:29 in the afternoon. Diretsuhan ta ang sulat ni Tatay Philip sang Silay. Dear Inday Regine. Sa gihapon, maayong hapon sa inyo tanan dira sa Bombo, labi na gid sa imo. Inday, maayo gid ang imong mga programa kahapon lamang tungod ari gid na sentro sa amon nga mga senior citizens nga hindi na makasarang sa mabugat nga ulubrahon. Kag diri na lang sa balay, kun udto ga pamati radyo, pero kun bakod pa imo lawas, hindi mo na ni madiparahan. Kay madamo ka sang ulubrahon, kag damo ka sa laguron. Inday, may ari ko dugang nga istorya. Sang dito ko sa lugar sang ako nga Iloy. Huben pa ako. Ang ila lugar sakop sang Ozamis City, Misamis Occidental. Ara lang sa kilid sang airport, pero hindi semento, balas kagagmay nga bato. Ang ako ni istorya, parte sa pakaisa ko, nga damo lang nahibaluan nga katuntuhan. Ang iya ngalan, si Boy. Kag kundiin siya makakadto, ako ang iya ginahagad. Kag hindi man ko kabalibad. Inday, ang akon istorya, medyo may pagkatuyang ermitanya. Pero kung hindi pwede, hindi lang pagbasaha. Sa sanggabi, mga alas 7, ginahagad ko. Hambal ko sa diin. Hambal ya, manilag ta sa nagadate. Sang dito na kami sa higad sang landing, masiot, damo kugon nga lagba. Kag nakita namon, may jeep nga gaparking sa mahawan, sa kilid sang dabo nga kugon. Hambalya, kamang. Nagkamang kami, pero wala ako nagpalapit sa iya. Siya ara sa kilid sang mahawan, sa madabo nga kugon, tadlong sa jeep. Nakita namon, babae kag lalaki. Hambal sa lalaki, mangihi ko anay. Kag didto gid siya nangihi, tadlong sa ulo sang pakaisa ko. Bisa nagailig na sa iya guya, gapahimunong man siya gihapon, kay nahadlok siya nga mahibal-an. Pagkatapos, nag-amat-amat siya atras. Hambal ko, te, amo na ang ginansya mo. Pagkadason, ginhagad siya kami maharana sa pihak, higad sang landing. Sandito na kami nga tatlo, ako gauyat gitara, ang isa ga kanta, nadula siya. Ang ilabalay, isa kadupa ang antad sang salog. Kay gali, ato siya sa idalong balay. Ginlingling niya ang nagaduyan. Kay gali, ang nagaduyan, ang tatay. Kag nagwa siya, hambalya, ang nagaduyan, ang iya paa kaputi. Gulpi lang, nagwa ang tatay, may dala nga binangon. Hambalya, puti gali ha, ako to. Kag sobra namon nga kahadlok, nagdasok kami sa kudal nga alambre nga may tunok. Maayo lang gani, kay wala ya kami ginlabo. Kag ari pagid. Domingo nga adlaw, ginhagad ko nga malagaw sa syudad, nakalabay kami sa simbahan. Sa higad sang gate, may duha ka bulag, gapong ko. Hambalya, dira ka lang, kay kaduon ko ang duha ka bulag, kay paawayon ko. Hambal ko nga Siling niya, sige lang bala. Kag nagpalapit siya sa duha ka bulag. Hambalya, ari, 2 ka pesos, tungaan ninyo. Pero wala ginhatag.
Sang una, ang 2 ka pesos, dako na ina. Kag nagbalik siya sa akon, hambal sang isa ka bulag. Ang pesos ko diin. Sabat sang isa, ara da si mo. Hambal naman sang isa, ara sa imo. Hasta nga nag-away sila nga duha, kagin palapitan niya. Hambal niya, ari ang inyo, tag pesos nga duha. So ginhatag niya, kagdayon namon lakat. So katuntog, no. Sa Sabado nga adlaw, ginhagad niya ako nga maligo sa suba. Amon balay, ara sa higad karsada. Dira gaagi ang mga salakyan pa syudad. Ang kalayoon pakadto sa suba, mga 2 or mga tunga sa kilometro. Pero wala pa malay. Puro lang kalubihan, kag taas nga hilamon. Sang dito na kami, nagsaka kami sa pangpang kay mapauli. Hambal sa pakaisa ko, dumumuhin ko. Hambal ko, ako amuman. Siling ko, sa diindi kay kasiot. Dalan lang ang mahawan nga ginaagyan sa tao. Dire na lang sa higad. Pero sa wala kami nga higad sang dalan. Pero nalipat kami nga may mga balay didto sa piyak nga pangpang sang suba. Sa nagapungko na kami nga duha, gulpi lang, nagsaka sa pangpang ang isa ka dalaga. Kag kita iya kami dayon. Kay ang antad sa pangpang, 6 lang kadupa. Kag wala siya agyan nga iban, diragid sa amon tupad. Paglabay niya, hambal ko dahay, pasensya gid, naalangan gid kami. Sabat niya, huo. Pero nagalakat siya, nagabalabag. So ara kami sa wala, ang nawongya sa tuo, nagabalikid. Pero pagsaka iya, kita iya na kami nga nagapungko. Paglampuwas, bation pa ang yakadlaw, kagang upod ko nagutoy-utoy man kakadlaw. Pero ako, wala katingog sa sobrang kahuya. Inday Regine, balikan ko lang akasugpon, sang dito ako sa Pagadian City sa Zamboanga del Sur. Dito ko gaobra sa Hokya Hardware bilang salesman. Sa una, bisan wala ka tinapusan, basta baskog imo ginakapyutan, sulod ka sa obra. Pero sang nahuman ang hotel, sang amo namon nga inchik, ginsaylo kami nga duha ni Ben sa Mindanao Hotel. Siya manager, ako room boy. Pero may upod kami nga dalaga, nagalabas ang bedsheet. Sang isa ka aga, gamap ako sang salug, nag-agi siya, maligo siya sa banyo. Sa ulihi, gintawagi ako. Nagsulod ko, wala na siya bayo. Hambalya, habuni ang likod ko. Ginhabunan ko man. Pagkatapos, hambal ko, ikaw na lang da sa atubang, masalapay ko pa na karon. Dayan ko gwa. Nagkadlaw siya. Kag pagkadason si Mana, naglisensya ko nga mapuli sa Negros. Kag naghapit ako sa akong tiya sa Uzamis. Pagkabuas, nagsakay ako sa barko sang hapon, pero gabi naglakat ang barko. Igo magdungka sa Cebu, aga. So panaog ko, damo ga parking nga jeep. Pero may isa ga parking, duha ang pasahero, nagsaka ko. Hambal sa driver, din ka. Hambal ko sa Terminal Toledo. Natingala ko, nga 3 lang kami pasahero, naglakat siya dayon. Sa lapit na lang kami sa terminal, hambal sa driver, ara ang terminal sa unhan, diri na lang kami. Inday, ang plete halin sa pier, pa downtown, 15 sentimos. Kung sa Terminal Toledo, 30 sentimos. Pero, ginsukot siya ko, 150 pesos. So una, dako na ina nga kantidad. Hambal ko, malayo, papulian ko. Hambal yate, kay ginakupar mo ini. Siling ko wala ko yung magambal nga ako paron ko. Hambalya, isa na lang kagatos. Tingin hatagan ko, kay hindi nila pa agyon, no? Kay gali, upod yato ang duha. Pag-abot ko sa Toledo, nagsakay ko lancha pa San Carlos, kaya nasakay ko sa bus, kaya nakaabot ko sa balay, gabi. Kaya diri ko na lang tapuson ang akong nga istorya, ang sa gihapon. Tatay Philip, sang silay. So
in short tayo, wala ka mo nagintindihanay, no? Abi niya, ginokupar mo, kaya tinagsaka ikaw. Basi amo na to ya, ang ilang nga way, no? Nga ti mapundol, nanda sira, kung magsaka, basi, intindihan na. Sa mga pasahero, nga ti, ako paro nila, kay ti, galing ikaw, baguhan ka sa sinanga lugar, so wala kaya idea, nga amo na gali. Baparte man to yung imo nga friend, no? Nga si Boy, kadamo lang sa mga katuntuhan nga iya nga nahibaluan. Pero that's part sa ginahambal nga growing up, and at the same time, mga moments kaupod sa imo nga mga besties, sa imo nga mga friends, samtang nga nagasinultiro, no? Kadamo gid sa mga maagyan nga mga kaladlawan. Anyway, 40 minutes after 2 o'clock, Tatay Philip, salamat kids, ang imo another story para diri sa KLP. Magapanumbalik kita pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Iloilo, Billboard of Activities for May 31 to June 6, 2026. Ang Hunyo 5 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love, ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays, sa siyam ka consecutive months, ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, amo ang ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hunyo 5, 2026, magasugod alas 5:30 sa hapon. Many of your favorite old songs ang saliwat magarule sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo. Kaupo ng Retro Band sa concert at the Plaza. Mag-aumpisa alas 6 ng gabi sa Hunyo 6, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 7, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide. Balik kita diri sa KLP, may ara kita something from Ningnet sa Dambuno. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa tanang katapos sa sining istasyon DYFM. Nagkalma ako sulat, kinamanaan ko, duro pa dyan sulat ko, nga waay pa mabasa, kag nawili naman ako lantaw ka mga videos, stories sa touchscreen ko nga cellphone, kay ginbaklan ako kabata ko, nga atong nagpa-Singapore, kay hambal na, sa February pa mauli, kay kasal sa libayon niya, pay gin-free katiya kabana na sa Singapore, sang ticket, back and forth. So nag-uli tiya na, kay ika 90th birthday ka lola na. So, ginhagad na bata ko, nga imaw sanda mauli, kay birthday man kasubang niya. Mauli kita, hambal ka tiya na. Basta birthdayhan mo si Mating, bale sa Manila lang tiya na jatana sa ungka. Sa ungka nag-uli pa 1 week patana dya. Ginpa-birthdayhan nanda sa isa ka fast food chain.
Paywaya ko ka-attend kay mabudlay sa akon mag-transport. So nadumduman ka bata ko nga nag-promise na ika-second na nga bata nga pabakla na ako kuno touch screen nga cellphone kung makapanaw na si mami na sa Singapore. So natuman, buhay don tita ako na baklan, kaagot ko ka touchscreen nga cellphone, gingamit na lang gani ka umagad ko, kay rason ko, hindi ako kamaan. Paitulad, natutukan ko na. Sa sunod tita, ang sulat ko about sa mga kabit, kay kaduro nga daan dyan, may nakakabit-kabit. Haha. Ang asawa da, nagpa-abroad para makapa-eskwela mga bata da. Pay may nagakarabit, pulaw bugtaw, asawa da, way na pag-asikasuha, mga kinahanglan kakabataan da. Ginagasto sa kabit, inom, hasta mga bayi, way tanda na hadlok sa mahal nga Diyos ka mga salada. Ang subang da naman na early first year college na, pay mayad gingastuhan ta na kabana, kag mga ginikanan kabana na, kay scholar nga daan ta na. So maaram ang banana ang banana gaagwanta deliver kay nang sa online. Pero happy tanda kay ginapatumbayaan tanda ni Papa da. Hasta nag-uruli tanda sa ginikanan ni Mama da kay permi may mga lalaki nga nagaininom sa balay da. Ti base hasta sa urihi matabo ang hindi pwede nga matabo. Nagamaoy tulad ang lalaki dya, hayway na ginapadalaan kwarta ka asawa na. To be continued ha, next letter. By the way, paano kami magkita ni student ma'am man? Budlayan, gid ako mag-travel, ma'am. Agto ka dya sa balay. Sa barangay walang. O i-text mo ako sa dya nga number. Kay planuhan ta ang pagkita ay ta. Sa banwagid ko. No problem, gidaad kung okay lang ako. Sige till next mail. Willing gid ako nga magkita ay kita. Student mom. Love lots. Ningne sa Lambunaw. Babay, ilan dyan ang mga nagakarabit-kabit nga ina Ningne. Well, he learned his lesson, I guess, ang bana kay ti subong siguro kay ti nakalabot na sa asawa niya ginapanghimo, so wala na siya ginapadalaan sang kwarta. Budlay, no? Kung damo ka bala kwarta, kag mga lain-lain na ang nagasulod sa imo nga isip, hindi na ang nagakadapat, ti amo na no? Kung kaisa ay sus nagakatipalo kagid sa imo nga dalanon, kung hindi ikaw careful. Well, anyway, regarding sa kay student mom, bawdo parehosid ka muna ng sitwasyon hindi man nakalakat si student mom kung hindi man siya pag kuhaon sang iya nga bata. Knowing nga ka mga very young pangadaan sa inyo mga edad. Well, you know what I mean. But anyway, who knows, basi man, no? Nga mag-signify man si student mom nga ti willing gid siya to find ways para nga makakita ay ka mga duwa. Ti ikaw ya, budlayan ka gid, kay ti hindi ka pa makalakat, no? Ara ka pa sa wheelchair, kay hindi ka pa gid totally healed. Sige lang who knows one day soon, matigayon gid ang inyong pagkita ay nga duwa. Mga taga Lambunaw, mga Lambunaw nun. Salamat gid sa liwat, Ningne sa Lambunaw. Magapanubali kita pagkatapos sa pinaka importante ang mga pahibalo sa gihapon. This is Tita Regine and this is KLP. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung naanad kita nga kanagamit naton sang baso o kung pinggan ginahugasan gidayon naton agud hindi na magtiner sa lababo, mas maayo nga manumdum kita liwat bangod tuman kadamo nga tubig ang ginagamit mo para diri. Sa baylo nga hugasan gidayon, mahimo mo ana ibutang sa isa ka labador nga may tubig agud pahuluman ang mga ini kag tingubo na lang ang paghugas agud makakinot ka sa tubig. Praktikal ini kon ara ka man lang sa inyo balay kag kon ikaw ang nagapangabuhi nga wala sang upod. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon?
Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon, kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption, kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inis sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Sa pagtimpla sang kape, magamit lang sang tubig nga sarang maubuson. Sa masami, hindi man naton maubos ang ginatimpla. Kag kung mabugnaw na ang kape, ginaula na lang naton. Hindi lang kape ang imo ginauyangan, kundi tubig. Gani, mas maayo ang husto lang nga amount nga maubos mo ang imo nga timplahon nga manamit nga kape. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin. Next story is from Lola Amparing. Mahal kong Tita Regine. Napisa na naman ako nga magsulat kay tinagaisahan no naman ako diri sa balay kag bag-o lang ko katapos paligo. Balan mo naman tita, permi lang ako nagahigda, basi bala nga matulugan ako nga basa pa ang akon buhok. Nadamdaman ko naman ang akong ginakabig nga second mother, ang best friend sang ako nanay. Siguro, ginpadamgo niya ako kagabi. Kay Christmas karon, kag tita ginsulat ko sa akon kasaysayan ang tanan nga pag-atipan o pagbulig sa akon. Tita, hindi ko gid malipatan ang pagpalangga sa akon sang siya buhi pa. Ang tanan-tanan nga kinahanglan ko sa school kag tanan nga mga extracurricular activities, iya ako ginagastuhan. Hindi ko man malipatan nga kung magsugal o pangginggi sila sa balay, may dala siya iya nga mga merienda kag ginasakop gid ako. Kay akon man ginatatap ang iyang kinahanglanon. Permi niya ako ginalihog, kag ginatagaan sang bisan ano-ano lang, tulad sa mga damit ko, kag kung ano-ano nga pagkaon, kung magkadto ako sa ilang nga balay. Bala mo tita, isama lang kami kakalye, tama gid ka maalwan, kag maayos ang pamatasan,
kag subong man ang iyang mga anak kag mga apo. May kaya man sa pangabuhi, kag sobra-sobra ka mabinuligon. Kapin pa sa amon, kay best friend man ni nanay. Ginatagaan niya si nanay sang kapital nga kwarta, hatag niya 5% monthly, kag ginapautang ni nanay 10% monthly. Ti kundi may ginansya man si nanay para isagod sa amon. Tita kagabi lang, ginpadamgo ako sing isa naman kamatalik nga kumari ko nga napatay lang sa itong mga nagliligad nga binulan. Nalimtan ko lang ang petsa. Pero sang Domingo, sang Ilubong, nagabot man ang panganay niya nga anak nga babae galing abroad. Kag nagkadto man diri sa akon, kag may mga pasalubong, brown bag, kag kwarta nga 2,000. Kita, bisan hindi mo gali ka kamag-anak kon palangga, ikaw, hindi ka gid nila makalimtan. Nga daog mo pa nga paryente mo man sila. So, i-share ko sa imo karon ang akon nga best kumari nga ginpadamgo ako kagabi. Sang buhi pa sila nga mag-asawa, every Saturday or Sunday, nagakadgo kami na nga mga kumari kag mga kumpari nila sa ilang nga balay. Sa isa ka barangay, malapit man lang sa Banwa. Do hindi gid niya makakasa akon nga tagipusoon kag sa akon nga balatyagon ang pag-asikaso kag paghanda nila sa mga pagkaon kaangay sang lechon nga manok, tinola nga manok nga may ubad, sang saging, kag dahon sang katumbal o kon balunggay. May mga isda nga puyo o turagsoy o kon haluan. Galing or halin ini sa fish trap sa ilang nga rice field kay malapad man ang ilang nga rice field. Ang prutas like langka, star apple, kamang chili, nagalibot ang mga puno sa ilang nga balay. Madamo man sila manok ug mga itlog. Enjoy na enjoy gid kami kung wala sang trabaho kag opisina ang amon nga mga best friends kag didto kami na naga-share sang conversations kag sari-sari nga mga prutas kag sudan kag merienda ang amon atubang. Tita Regine, kahapon sa ginabasa mo akon nga sulat parte sa mga best kumare, kumpare, kag ang anak niya nga si Bongbong, all smiles gid ako samtang nagahigda kag nagapamati isang akon sulat nga ginabasa mo. Bala mo tita, hindi ako na nagatulog kun udto kay tinagahulat ako sa programa mo. Subong may mga 5 or 6 naman ako kasulat, ready for delivery, kag may 4 or 5 ka letters sa sunod naman. So lastly, here's my love. Kisses and prayers to all, especially to you tita and family. Lovingly yours, Lola Amparing. Lola Amparing, salamat gid. I hope you're doing good and you're very okay. Kag ang aton health in good condition. Salamat gid. Sige, noted inang imo nga mga ginapangmuno nga mga sulat nga ina. Last time may ara naman ako nga na-receive halin sa imo, hindi lang isa. Duduha bala ato kabilog. Anyway, thank you gid. Sige, continue doing what makes you feel happy. Kamo man dira mga kabombo, open gid ako nga magbaton sa inyo mga istorya nga luyag nga man i-share ipalabot diri sa kahapon lamang program. So paki-email na lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulat to ng mga stories and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang inyo paborito ng mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo, Tuyang Ermitanya Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Balikay kita tomorrow sa gihapon ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid and see you tomorrow. Good afternoon and God bless.